Looking for a little bit more to need. Oh, Natsu, he turns the corner, finds one immediate. Unfortunately, it waves. Really good stuff. Helping catches him off guard. It's not helping because he has to be Kami berdiri sebagai satu. CFLC, kami datang. Sebelum ni saya pernah menjadi professional player untuk game Battle Royale selama 8 tahun. Dan sekarang saya nampak satu peluang untuk menyinar kembali dalam e-sport ni. Teamwork dalam tim sekarang bagi saya makin improve. Better daripada national qualifier sebab kita orang pun ada player-player yang baru dan juga orang kata fresh environment lah. Player-player semua ni, diorang dah adapt dengan pressure, diorang dah tahu how to play the game. Diorang dari segi mechanical skill memang high level lah. Bagi saya benda tu sangat bagus untuk team O2. So, of course kita orang akan target untuk champion untuk season kali ini. Jadi, kita tengoklah macam mana. Bertahun-tahun kita orang dah bermain secara kompetitif. Tapi untuk CFL kali ini, kita orang akan datang dengan lagi confident dan juga lagi bersedia. Berhati-hatilah kalau jumpa dengan O2 Hehe. Eto na tayo guys, nagbabalik na tayo sa Crossfire Legends Sea Championship at mukhang week number 3 na nga. At isipin nyo, nakita ko yung match schedule no, maka pre-match time talaga para sa 2 weeks pa natin. So una sa lahat, ako si Dax, kasama ko dito si Vince. Pero Vince, bakit parang iba yung camera mo? Ba't parang iba yung vibes natin dyan sa setup? Di lang sila, diba? Kundi lahat ng mga nakita natin ng week 1 at week 2. But bago sa lahat, magpapasalamat tayo sa Oppo Reno 14. Oppo Reno 14 Series Smooth Legend. That's kita, grabe, si Vince, smooth pores, kita ang lahat. Okay talaga. Pero syempre, pasalamat tayo, ginagamit sa mga studio, ginagamit sa ng mga players, ginamit rin dun sa One Ayala nun. Kaya nga, alam mo, maasahan nyo yung Oppo Reno 14 na yan. At ito pa nga guys, at OBSBot, Meet2 Gaming Webcam, i-capture ang panalo, i-stream ang iyong kwento. Kaya nga kitang-kita rin natin lahat ng mga players, no? Palagi tayo may wide cam, may setup tayo, at palagi pa nga dinadub ni Vince kung ano ba nagsasabi ng mga players pag timeout eh. Matik yan, siyempre. Ganyan
kina-capture at ini-stream ng Obsbot yung mga kwento ng players natin. Kahit sa timeout, nababasa natin yung mga galaw nila. At syempre, yung mga saloobin ng mga players natin. Kaya, if you want a very, very smooth and very nice action camera, Obsbot is the way to go actually. Ito nga yun, napakalinaw, di ba? Kapag Obsbot ang camera nyo, ganyan kalinaw yung mga tigyawat, yung mga pores ninyo, maha-highlight. Pero syempre, smart yan. But of course, Diba? Dax, tingnan mo to. We also have a very, Uy. very new weapon kasi last 2 weeks, di ba? We have a different weapon pero this time around, it's gonna be QBZ95 Angel. So, weekly, nagpapalit tayo ng mga panibagong guns. If ever you miss that out, sayang. Pero, huwag nyo i-miss out dahil you just have to log in, get those guns, i-flex nyo sa mga tropa nyo, and then, meron kayong flexing capability, o di ba? Kahit matalo kayo sa mga games ninyo, mahalaga, maganda yung baril nyo. Oo, di ba? Basta maganda yung skin, masaya ang buhay. At yun na, QBZ, magagamit nyo pa nga yan. At ito pa nga, invite new players to get the M200 Dominator. We always talk about the rifles na nakikita natin. Ito naman, malaking baril talaga. At ang dali lang naman yan, sabihin nyo lang, pre, tara, Crossfire Legends tayo. Ikaw pa makakuha ng skin. Gawin din ng kaibigan mo yun. Sila makakuha ng skin. Tuloy-tuloy lang yan. At yun nga, top tier Red V has officially arrived in Crossfire Legends. Puro tayo skins, guys. M4A1 Iron Beast Noble Gold. Yan ang gusto mo makita. At kung gusto nyo makita rin in the game, in the app mismo, ang mga laban natin, dun kayo sa Esports Center event, watch the match, win great awards, at kunin yung mga parts para makuha yung skin. Pero Vince, eto na nga tayo sa week 3 no, ng group stage natin this January. We are talking about week number 3 kasi nga naman, simula January 7 up until February 1st, magra-run yung group stage. Today is January 21 and after that, meron tayong semis and grand finals. Pero syempre, ang pinaglalabanan dito, Dax, would be the $45,500 kung saan ang champion makakapag-uwi ng 15,500. That's around 33 to 30%. Di ba nga pagka ikaw lang ang nakasigurado dito, matik yan, malaki ang mapapasayo. At speaking of malaki ang mapapasayo, no, you've mentioned this earlier that we ran through the open qualifiers, national qualifiers, currently in the group stage ng every teams or every top 2 teams from Malaysia, Indo, Thai, and Malaysia. Tapos nandito na rin yung mga top 2 ng Vietnam. Tapos top 4 lang makakapasok sa semis kung saan yung top 2 ay maglalaban sa grand finals ng Feb 8. Pre, ako, sinubaybayan ko lahat ng mga matches recently. Nagmarathon pa nga ako bago tayo nagsimula dito. At parang nakikita ko doon sa top 4 ngayon, dalawang region lang, kundi Pinas at Vietnam. At yun nga, diba, dito sa Group A natin, Vanguard Pamilya, Evo, yung mga pinapatayan natin. May Evo's Full Sense at O2 rin. Doon sa Group B naman, KDM, the flawless run continues. Sila on top of that. Andyan rin yung Heartfire from Vietnam, PRMX, EA, E-Arena yan, at TXD ng Malaysia. So, grabe talaga, no? 2 weeks pa lang meron na tayong standings. Pero nakikita rin natin sino parang dominating region so far sa ating competition, no? Walang duda dyan, men. Naglaban or nagtatagpo talaga. Pilas on top, syempre Group B. Kadiliman, unbeaten 4-0 sa kanilang standing. And to them, beating Heartfire from Vietnam, that's a threat. But speaking of Vietnam, Evolution is dominating the Group A. So, binigyan lang naman nila ng talo lahat ng mga teams na nasa Group A, including Vanguard Pamilya. Pero kahit may talo ang VF, nandun pa rin sila sa top 2. Kaya, speaking of top teams, ayan, yung top 1 ng Group A, Evolution, they're gonna be facing O2 again. And then top ng Group B, which is yung Kadiliman, they're gonna be facing E-Arena mamaya. Mga nagsasabi na replay yan na, uy, ito yung schedule nung day number 1, week number 1 yan. Hindi, take 2 to, second cut, second coming ng ating mga top teams. At yun yung naging interesting, no, Vince? Yung number 1 teams natin ng Group A at Group B, makikita natin muli sa week number 3, day number 1. At dun nga sila makaset ng tempo, makakaset kung ano yung standard of play nila. Pero itong Evolution ibang klaseng lakas. Especially nung kinakast nyo yung Full Sense versus Evo game na sila yung nagsasaya na lang sa power supply. Kasi syempre, andyan si paring Tony, si Luca, si Luigi, si Zero, si Andy at si Bowsy. Paring Tony, di ba? Walang mintis. Anyways, Evolution still on top.
make sure you get, of course, kay Lucas yung mga sign. Of course, it's a sign na talagang sila yung magiging on top sa kanilang group stage. Pero syempre, hahamunin din sila ng mga players from O2, Drax, Mansi, Naxu, Kid, and Eustace. They have those experience. Ang problema, they have experience sa ibang game at ibang genre, which is Battle Royale. But they're gonna be playing FPS. They had struggles, pero O2 miraculously coming back into their A game. So, itong last 2 weeks na to, most likely, I'm expecting for them to somehow rise and come back. No, I agree with you. Bawi kung bawi para sa O2. At pansin natin, no, parang nag-musical chairs sila nung roster nila mismo nung first 2 weeks na pumapasok si Nain, biglang papasok si Eustace. At mukhang ito nga ang magiging starting 5 nila ngayon na magkasama si Naxu at si Eustace, ang ating security guard ng power supply, no? So, tingnan natin kasi feel ko ang habol ng O2. At na-mention yun ng mga castro for the first 2 weeks na medyo nawawala sila sa plano, nawawala sila pero may individual skill sila. Baka ito na ba ang tamang timpla ng O2 para rin ma-shake nila yung foundation ng Group A kasi kalaban nila flawless so far. Yung Evolution team na to, pre, hindi pa sila natalo ng map ever since last year. Yung nakatalo lang sa kanila, yung sa Vietnam side sa Heartfire, yung 3-2. Pero maps lang yun, panalo pa rin yung Evo team sa matchup mismo. At ito na nga ang map draft natin. At mukhang yung 2 picks na nakita natin from O2 and Evo last time around na naglaban sila, ito na naman yung map 1, map 2. Nauna lang yung Black Widow kasi nauna ang Evo ngayon sa map draft. Nako, parang paborito yata ng Evolution tong Black Widow. Kung saan ang power supply ngayon ang pinili ng O2, which is gonna be coming up on second. Pero most likely, sa karamihan ng mga serye natin dito sa group stage, no, for the past 2 weeks, parang never pa tayo nakakakita or madalang lang tayo nakakakita ng decider map, no? Ilang instances lang yon, I believe. Isa. Wherein yung VF pa yung nag-participate. Pero for their decider, they chose festival, which is madalang ako nakakakita ng festival map. Most likely Pilipino madalas ang naglalaro dito, no? Pero there was a case kung saan ang Heartfire ang pumili ng festival map para sa Kadiliman, and then of course Kadiliman beat them to it. Tapos yung naalala ko rin sa Vanguard Familia, no? Na natalo sila unfortunately against Evolution. Just goes to show na pinag-aagawan rin ng Pinas at ng Vietnam ang festival map na yan. Pero mukhang ito na nga tayo, game number 1 sa ating week number 3. At ito nga ang habol ng O2 Esports. Sila ba ay makakakuha ng revenge against Evo o matutuloy ba ng Evolution team ang kanilang flawless run dito sa C-Stage? Ito na nga tayo, map number 1, Vincent. Excited na ako kasi matagal na ako nakanood sa inyo, pero ngayon makakasama na kita dito sa cast mismo at mukhang O2 pa nga ang manguna dito sa attacking side natin. Alam mo, kinikilig ako eh. Kasi ito na yun eh. Ito yung karangalan na makakasama ko. Si Idol Dax at ang karangalan ng First Blood na punta kay Bowsy, eliminating Naxu agad-agad. They're not wasting any time here. They're eliminating the members of the O2, but the question would be, mapipigilan ba ng Evolution yung pag-atake ng O2? Losing Naxu? I mean, you mentioned it before na Evolution nga mismo sila ang mga slow start sa mga round number 1 sa mga mapa, tas bigla silang babawi na lang. But with that first kill, as you said, Bowsy, ayun na nga ang unang form niya, sniper pang ang hawak dyan. At hintay na lang yung nade. Peek sana dito galing sa side ng O2, lulusot na sila into the warehouse. Bowsy na naman naghahanda ng grenade rin. W Kid, makukuha ba niya yung kanyang gustong patayin? Ayun, si Andy, nandyan ay para tumulong ang Evolution. Ayan yung covering fire. Dalawang nakabantay sa B, dalawang napatay nila ngayon at mukhang hirap na ang O2 ngayon. Nako, Andy getting that 2 kills consecutively. And now 0, ayaw magpabokya. Parang gusto niya pang dagdagan. And again, ayaw ng bokya, gusto dalawa. Buy one, take one deal. And Evolution started strong in this Black Widow map. And this will somehow put a smile on their face because alam nila eh. Sabi nila, replay to, napanood ko na to. I-recreate lang namin yung nangyari nung week number 1. Totoo. At yun nga, diba, nung last matchup nila against Full Sense nga yung pagkaalala ko, iba na yung vibes ng Evolution team, no? Sobrang confident na nila. Puro smiles, puro tawa, minsan nag-joking na lang, minsan nangungutsilyo na lang, nagdadala ng tondo kahit galing sa Hanoi, ganun. Pero ito nga si Drax, diretso na rin. Lucas ang batay. Evolution, they're just ready for anything! At sila, ang nandito lang para pigilan ng O2. Naxu na lang, siya na lang yung titirang guy at mukhang sabi ni Lucas, sabi ni Homie,
What are you doing there, homie? Ba't hindi ka mag-avail? Puro ka inquire, di ba? Ito na yung sign para manalo yung Evolution this round. Man, that was really quick. I believe hindi pa nga yata tayo umabot ng parang 40 seconds on that round and they finished that Agreed. off. Yeah, sa Black Widow pa, no? Tapos sila pa nga andito sa Global Risk mismo, no? Nag-iisip tayo, O2 baka makahanap ng magandang mga angulo habang sa Blacklist. Kuha silang mid-control, ayan na nga yung smoke, diba? Pero kung bantay, sarado to ng Evolution, nakasulat na lang ng sign, don't enter here, huwag kayo pumasok dito. Pero yung O2, gusto pa rin lang pilitin yan, flashbang muna, into the window. At actually, Vince, may malapit, si Lucas nandun lang sa gitna, bigla na lang bulaga, makakuha pa nga siyang isa. Ito yung ano eh. Parang, this is a different approach na nakita ko sa Evolution. This time, they're recreating every scene dito sa matchup na to. Pero ang challenge would be them not getting eliminated. Not even once! Look at that! They're eliminating the members of the O2 one after another. Pero si Lucas ang bokya, siya pa lang ang nai-eliminate. Wala eh. Parang ano eh, nagpustahan sila, min, na parang ang mamatay pangit. Yun siya na yung unang demerit, no? It's like, ikaw yung may one death ngayon, pero Evolution, hindi nagbibigay ng kahit isang punto sa O2. Ayaw, eh. Sa simula pa lang, 3-0. Lucas, ba't may one dyan? Sige, 5 kills ka, ba't may death ka dyan, boss? Ba't ganon? Ayaw, min. Sabi ko na eh. Nagpustahan tong mga to, ang mamatay pangit. Natalo si Lucas, hindi niya kinaya. Sabi ko na, parang ang goal nga nila, matapos itong series or itong map na to without suffering any casualties, and Lucas got the bitter end of it. Ladies and gentlemen, Evolution doing so well 3 rounds in a row, but can they keep up? The question would be O2. Ano yung countermeasure para pigilan ng Evolution for dominating this game? Totoo naman, no? Ngayon, slow play pa rin ang O2. Default sana papunta sa may A at si Eustace ang tagbantay sa mid. Pero doon sila nagugulat sa mga off-timing ng Evolution. And we've talked about it, tong Evolution team na to. Yung Vietnam nga, iba yung liga nila. Nauna nga sila sa Crossfire Legends, ganun sila kalakas. And it's just another example from zero! Nakakuha nga siya isa, penetrate na rin. Ito na ang best chance ng O2 para makalapit sa A. Pero ang bilis ng response ng Evo dito, no? Handa na sila sa site. Nag-rotate na nga sila papunta ng mid-range para bantayan yung double doors. Kasi ito na nga si W Kitong muna. Pero Luigi, good idea. AWM dito sa gitnaan. Grabe, the patience is thus there. You can see Evolution not rushing to things. Kung saan, inaantay lang nilang mag-first move yung O2. And kapag sila yung nagra-rush, ang ginagawa ng Evolution, oh sige, you rushed, we're gonna be taking you out. Tapos ngayon, sabi ng O2, gusto namin ng slow and steady because we lost one. Ngayon, si Kid nakaspot ng Bowsy, sumunod si Andy. 2 players remaining, throwing all those utilities, and there you have it. Ang ganda ng sipat ni Luigi, consecutive 3 kills in a row, and Lucas! Ayun na nga. Kala ko talo pa sila doon. Oo, natakot pa ako. Pero Vince, nakita mo yung kill feed kay Luigi? Dalawa ba nakuha niya sa isang Parang bala? tatlo. Ganun kabilis. Diba? 3 ka agad, pero parang isang lang. Nadamay pa nga yung nasa likod. At nasabi na nga ni Maximus nung dati na mag-ingat-ingat pag pumila kayo, pag nakalinya kayo. Evolution, they just have these great angles right now. And walang mahanap pang sagot dito ang O2 at all. Yun na yung best chance nila. Naka-play sila in A-short pero wala pa rin eh. Ang hirap hanapan ng sagot pag ganyan kagigil yung kalaban mo eh, no? Kahit sabihin mo gustong gawin ng O2 dito would be slowing down the pace, kayang sumabay ng Evolution. And just like that, Luigi gets 1, 0, hindi nagpatalo. Tapos, would be 0, hindi pa nahopya yung kanyang health bar. Baosi somehow using that sniper to nail down Manzi. Yeah. And Kid and Eustace na lang ang natitira. This will somehow put some fear in their bodies. Ayaw nila talagang lumapit. Paano nilalabanan yung full 5 man ng Evo? Uy! Oh, 100% yung confidence dito. Pero ito na nga, big 1v1 with the great one. Kinailangan pa rin ni Eustace manalo. Diyan siya na lang nag-iisa. In a 1v2, ang problema lang, yung C4. Nasa kamay na ngayon ng Evolution. Eustace, he needs to hit some nutty shots. There you go! Yan kailangan mo, Eustace! Ginawa niya! Para sa O2 yan! At sila na rin nakakuha ng isa dito sa punto nila. Ayaw matapos yung round na ito, tong map na to na hindi nakakaisa. And O2 hopefully, no, with this round win,
medyo mag-init na, mag-ignite na yung kanilang confidence. I'm gonna be expecting for them to somehow magbaga na parang uling kung saan magpapatuloy na yung init. Pero si Luigi, ito mas mainit kasi si Eustace, nag-peak lang, inunahan niya. Oo, sabi niya, wag na nga yan. Bawal na mangyari muli. And Eustace, he's been good with the shotgun before, good with the sniper, sige. Pero Luigi, consistency is key. Nakadalawa pa nga at same angle lang yun. May dumaan lang sa bintana niya. Wala na kagad ang dalawa sa O2. Ang bilis ng pangyayari, no? Luigi getting 2 in this round. And Manzi nakatanggap ng isa or binigyan niya itong si Luigi. Actually, nakatanggap siya kay Luigi. Pero Manzi surviving that. Pero gano'n na lang kakonti yung buhay niya. Hindi na siya ata makaka-rotate pa. Kasi if in order for him to somehow survive, he needs to regroup with Kid and Drax. Nasaan siya? Nagbabantay siya ng gitna ngayon sa may pintuan. So, yung mga members ng Evolution dito nakatoka to guard the middle and it seems like they're gonna go hard A. Yeah. Nabayan pa nga siya sa palado na dito ang O2 pero W-Kid, big kill para maka-play into that A site. Ito rin, nahuli na rin si Mads sa gitna. Alam na alam kagad ang Evolution kung saan ang play dito ng O2. Pero dun sila nag-iingat ngayon. Bowsy though, brilliant shot. Galing sa itaas, yan ang gaging advantage dito ng Evo. At di pa tapos, wala nakatingin kay Bowsy. Tinuloy na lang niya yung nagawa niya kanina. Dalawa para sa kanya, Drax. Ikaw na lang. 1 kill pa lang. Kailangan mo makakuha ng 3 para manalo dito. Pero 0. He's ready. He's steady. And Evo, makakalima na nga sila. Wow. Evolution di ko lang sure kung may lakad tong mga to pero at this rate, nagmamadali yata silang matapos itong unang map pa lang. Actually, meron tayong nakitang isang round na parang hindi tumagal ng 1 minuto. Sabi ng Evolution, okay lang, we can take our sweet time. O2 nakaisa na kayo, pero if we're gonna be ending this quick, sana mag-cooperate na itong O2, pero yung O2, ayaw nila yan. Gusto talaga nilang maka-comeback to kahit paano Yeah, bigyan ng chance dito ng O2 pero kailangan ng O2 makahanap pa ng iba. Walang nakatingin na naman sa gitna at hindi na nagiging play dito ng Evo Bigla na lang, Peekaboo, I see you from the double doors. The swing is solid. Lucas, then may pressure. Kung saan ka man punta, andito na lang sa may tubig nga but 0. Unrelenting, tuloy-tuloy pa rin. Bigla na lang may sumabog sa mukha niya. And Evo, they're just getting away with all of this, Vince. Lahat na lang ng pwede mangyaring tama nagagawa dito ng Evolution. Kahit ako, nagulat ako doon sa sumabog sa harap-harapan sa mukha niya Actually, receiving all those damage with that fireworks and that spray to knock him off. How can you survive that? And now, the defense is quite tight on B, Dak. Nakita natin dito na ayaw nilang pakawalan yung B-sides because they know na itong dalawa na titira, si Drax at si Eustace na may hawak ng C4. Medyo nagso-slow pace, ika nga. Drax checking every corner kung may tao nga ba doon. Bowsy lumapit na. Kung ayaw nyo magpakiramdaman, sige, si Drax na natitira. Bang! Oh, what? There's no way. There's no way na nag-crossfire setup dun. Yung O2 Vince. Tapos napatay pa rin ng Evo pareho. Sa kabilang gilid. Kala ko mahuli si Bowsy dun kasi may tao sa sulok. Hindi pa rin. Ang galing talaga ng sync ng Evolution. Yun ang masasabi ko. Getting to watch them in action talaga, no? Ibang level. Wow. Man, ang nangyari yata doon, parang minarkahan yata nila every player We know na somehow, dalawa to. Hindi to mag-iiwalay kasi nga naman, crucial moment na to. They have to somehow do the objective. Pero what they did is that, sige, ikaw na sa isa, ako naman sa isa. Tapos nag-coordinate yung mga tira nila. Parang fire, pack. Tumba na silang dalawa. Walang kahirap-hirap. Pero Naxo, napatumba niya kaagad si Lucas. Oh, bigla siya na-traded. Yun dun, no? First time, first blood dito sa side ng O2. Pero bigla na lang, ito na naman ang Evo na naman. 4v3 na kagad. Luigi, up and down. Sana ko. Nagpapahabol siya kay W. Taya-tayaan muna dyan. But yun nga, sa try wall back to the boxes. Luigi, does he know though? Ayan na nga, nakita na rin ni W-Kid. Yan ang pa rin ang makukuha ng O2. Yung paghahabol nila. Dire-diretso na lang dito sa may mid. Manzi has the angle. Pero talo pa rin siya. Si Bowsy, nami-misto na lang yan Hawak-hawak pa rin yung sniper sa inventory. Pero 2v2 na nga itong palag at nakaplant na rin. Finally, yung O2 dito sa B. Nako, parang this is the first time I've seen them plant. Tapos sabi ni Eustace, sige, I'm gonna peng-peng you! Pero sabi ni Bowsy, ito, Snowman, magpalamig ka muna. Saktong-sakto, malamig ngayon sa Pinas. Ayan, may defuse time pa sila. Pero 0 eliminates them all. 20 seconds, not a problem. 0 kahit kausapin ko ba buong araw yan, they will still win this round.
Man, how fast can this go? I mean, anong oras pa tayo mag-out dito pag ganito maglaro to mga to? Wala, 10 minutes pa lang, round 9 na tayo. Yun lang masasabi ko. Nag-pre-show pa nga tayo sa lagay na to, Vince. Nag-sponsor spill pa tayo. Nag-shoutouts pa nga tayo. Speaking of mga paborito, shoutouts ni Vince yan sa mga iba't ibang apps. I don't know why you do it that way, but I've learned how you guys do that. Anyway, ayun na nga si Luigi. Hulid si Manzi dyan. And ito talaga yung trend, no? Makakukuha ng isa yung evolution. Tapos tuloy-tuloy na lang. At si Eustace lumapit lang. Napasabugan na naman ng grenade sa mukha niya. Grabe, man. Nakakatakot lumapit. At wala pang side switch yan. So, 2 rounds remaining. Magpapalit pa sila ng role niyan. So, Evolution, mamaya-maya, they will be holding the C4. Pero O2 still not figuring out how to play with the C4 properly. Kasi out of all those rounds, parang isang beses pa lang sila nakapagtanim. Pero, Tama. hindi nila nadedefensahan yung C4. Hindi. W-Kid, baka nakita mo sa baba mo yun. At yun nga, bigla na siya tumingin pa. Bapik! At Bowsy! Kahit palipad-lipad pa nga, mga action star na uhulog rin. And Bowsy getting the shot going. He wants more. Sana pa nga si Eustace na lang ang natira dito. Lumusob na talaga ang Evolution. And we will swap those sides, Vince, as you said. But with a score of 8-1, no? 8-1. 8-1. Pre, alam ko tawag sa kanila Evolution, pero alam mo yun, the great say, it's the next level play. These guys are just playing next level in general. I'm very, very much scared na makalaban to. Actually, kapag ito yung kalaban ko sa RG, ayoko na, parang gusto ko na lang mag-quit eh. Tapos ang sabi pa naman ng ibang mga nanonood sa atin ngayon sa socials, no? Bakit kapag mga Vietnamese yung kakampi namin, hindi naman kasing lakas ng Evo? Bakit ganun ang binibigay sa atin ng CFL? So, simple lang yan. Rank up lang muna. Alam ko, Vince, ikaw mataas rank mo na ngayon eh. Ay, wow. No? Silver lang po ang idol. Oo, huwag ka ganyan. Huwag ka ganyan. Alam ko malakas ka. Pero yun na nga, O2, kailangan nila magpakita ng tunay na lakas dito para lang bumawi. 1-8 is such a big mountain to climb. Pero yung Evo, nasa gitna na naman. Lucas, na lang natamage pa nga si WKid spray and pray para na makaalis. Sige, naka-back off muna siya. Pero yung map control kagad ng Evolution, no? Meron silang angle into mid. Nandito sila sa may short trend. Binabalik na O2 pero Luigi. Pang ilang pistol kill na yan ng Evolution. Okay, Lucas, pistol rin. Huwag na tayo mag-rifle. Secondary na lang. Ayun, kahit si Luigi na naman sabi sa'yo eh. Secondary lang ang galawan. Pistol ng pistol. Maliit lang kailangan para makaplant ng bomba. Ano nangyayari dito, man? Alam ko, napanood mo rin yung sa Group B naman kung saan yung Heartfire kinalaban ng Paramix. Ginawa nila every round. Melee na lang. Partida na lang yun. Melee. Tapos masasaksak pa sila ng melee na yun. Aray ko. Oo. Tapos yung Evo full sense rin eh. Yung kahit sa paglabas mo nung tulay eh, nandun lang. Pero speaking of, paglabas mo ng bintana, andyan ang Evo. And it just smiles. Kanina nakita ko nga si Bowsy, nag-iyon na siya eh, inaantok na. At sige, kung kayo nagmamadaling ganito, gets naman. But it's just a different level of play. Like, sinabi ko na kanina, pero grabe talaga yung pagiging paglakas ng Evolution throughout the weeks. And here's another example of it right now. Man, parang yung antok talaga dito ni Bowsy. Parang sinasabi niya na parang, man, ito na yun, step up. O2, it's time for you to step up. Naksu! Na-headshot sa ulo gamit ang secondary weapon ni Bowsy. How brutal can that get, man? They don't even use those rifles just to deal with them. Parang wala na kami pakialam. Sige, tagaan na lang kung gusto nyo. Sige, rifle pag malayuan. Pero, Drax, wag ganun. And Evo just have shattered O2's confidence at this point. Mukhang mabilisan lang tayo dito sa unang mapa natin. 10-1 para sa Evolution sa map number 1, Vince. Wow. Wow. All I can say is wow. Yeah. It took like 15 minutes for this game alone to finish. Tapos, they just need to hydrate. Kung ika nga, kung may choice sila, kung may pipiliin sila, di ba? Huwag na kaming tumayo. I-start nyo na yung next map, please. Totoo. Alam mo kasi dito sa PH broadcast, okay lang sa atin yan, no, Vince? Kasi ito yung pre-show naman to the main event, right? Right? Diba? Main event yan. Kaya katropa natin itong mga taga-Vietnam kasi ginagawa nila
ang kailangan nila gawin. 10-1 here for Evolution. Dominant win to set the tempo sa series natin. 110 score. Game na to, di ba? I'm seeing some familiar faces like Homie Tony. Ay, wala si Carlo Palad ngayon. Si Andy yung naglaro. Okay, kung kilala mo si Carlo Palad, ayan, kapangalan ni Coco TV yun eh. Si Andy yung naglaro dun. So nagkaroon ng substitute pa yan, ha? Partida pa yan. Binigyan nila ng exposure si Andy maglaro sa tournament. You're not wrong. And sa lagay ng ganito, sa lagay ng kanilang rotation mismo, manalo sila ng 10-1. It just goes to show na yung Evolution, iba't iba talaga bang nagiging plano, pero ganun pa rin yung lakas rin eh. Nakita natin sila nag-pick out towards mid, sila yung nag-iintay sa mga utility dito ng O2, at sila nag-off timing sa simula. But nung nangyari yun, naging showcase na lang eh, na guys, sino unang mamamatay? Haha, si Lucas. Guys, sino makaka-multikill? Tara, paramihan tayo ng pistol kills, no? At yun na lang nakita natin sa Evolution. The more the rounds went, mas naging confident sila, at doon na nawala yung confidence ng O2. Nagtuturo na si Tony. Kakaiba ka talaga, homie. Pero, what happened was, I think Evolution is just enjoying every bit of it. Like, they're adding challenge. Uy, hinimas si Putra. Ayan, ang dating IGN ni Putra sa kabilang game would be... Ay, ang dating IGN Eustace sa kabilang game would be Putra. Siya yun, oo. Baka mamaya masabi ko Putra eh. So, siya din yun. Baka malito. Pero most likely, O2 is still having their fair share of fun in this game even though they were on a stomp. Kita mo naman yung score, di ba? 10-1. All they have to do was to smile and focus their energy towards the next round. They have to play this or find a way kung paano nila masya-shatter yung Evolution. Kahit kita mo naman may tumalon and then they answered with a pistol. Para lang sila nag-hunting ng mga ibon. I don't even know what to say. Yeah, just pag nagmintis eh, sige, okay lang yan, pistol, pwede na yan. And yeah, there's nothing much to say about the game like that though, na ito talaga expect natin sa Evo, ito ang nakita natin sa Evo, and saan tayo magsisimula? So shoutout sa Andy, kay Andy, andito na siya, ang 6-man ng Evolution, nakalaro rin, did get a few kills on the board, pero talaga the usual suspects to nakita natin, si Luigi, si Bowsy, si Zero, naka 10 plus kills, 16 nga si Luigi doon, and walang mintis eh. At kung nangyari nga yung mintis, okay lang, hindi sila mag-miss twice pagdating doon sa mga pistol mismo. Walang mintis talaga, Dax. Tignan mo naman, no? Actually, matumal yung kills, ha? At this round, matumal pa yan. Kasi usually, umaabot tayo ng 15, 20. Pero sabi ni Luigi, kahit matumal yan, I'm gonna make this count. Out of how many rounds? 16? 3 assists, tapos 6 rounds lang ako napatumba. With the average damage per round of 121.91. Kahit wala akong headshot, yung 60 na yan ang mahalaga kasi panalo yung Evolution team dito sa first map. And the amount of damage, hindi nga tayo umabot ng almost 2K. 1.3K lang ang binigay dito ni Luigi. Pero still, this guy is the man of the match, is the MVP, the ace of Evolution for this Black Widow map. So I'm gonna be intrigued kung ano or paano nga ba sasagot dito yung O2. Magiging favorable ba sa kanila yung next map or it's gonna be a stomp again? Yeah, I mean, we'll see kasi yun naman yung map pick mismo ng O2, no? Na we're gonna be playing into power supply kung tama ang pagkakaalala ko. Pero ito nga ang head-to-head natin. At yun nga, welcome to Andy. Siya, nakakuha nga ng 2 multi-kills rin eh at 722 damage. So, medyo dikit lang yung stats dito ni W-Kid at ni Andy. W-Kid actually, the one na nakaka-refrag para sa team niya. Pero kita mo gano'ng kahirap para sa O2, no? 78 DR lang, 777. Kinda lucky there para kay W-Kid but not too lucky para sa buong O2 mismo as a team. Napaka-convenient para kay Kid yung stats niya eh, no? Try mo, may Actually, you're right. 7-11, di ba? Okay, pero ito ang hindi convenient dahil nga you've suffered a 1-round win up against Evolution, dominating that entire map. So kung ang O2 ang pumili ng power supply na to, good things may happen for them. Somehow magkaroon tayo ng tight fight, pero kung Evolution pa rin nakakuha ng first momentum dito sa Black Widow map, no?
I must say, kakabahan ako kung ako yung O2 kasi there's a possibility na baka magkaroon tayo ng encore or probably beat their record kung saan maaaring walang mamatay finally or probably have a 10-0 record. Yun lang naman ang target ng Evo. Every game or every map, palaging may goal katulad niyan si Lucas, 'di ba? O ano goal mo ngayon? O gagamit ka ba ng melee weapon? O hindi? O sige sniper tayong lahat. Pwede para may 3. Naglalagay siya magiging objective mismo ng Evo dito sa game na ito. And tama ka naman dito, Vince. At this point, parang ginagawa lang ng Evo ang lahat para pa-better yung record nila. And they have one of the best round differentials mismo sa standings. Sila nga yung perfect sa mga maps so far. And from what we've seen dito sa side ng Evolution, they are gearing up basically para sa playoff run, no? At parang yun yung pwede natin pag-usapan in the near future, no? Kasi week 3 na, week 4 na next week obviously. Pero yung top 2 teams natin ng Group A at Group B, sila ay 4-0 ngayon and it will take a lot to really knock them out of that playoff contention dahil sa standings nila at dahil sa standings ng mga other teams sa ilalim nila eh. Totoo yan kasi they already established na sila yung best team out of the 2 weeks na naglalaro sila. But, of course, having to play against them, diba? Somehow, nagkakaroon na ng idea yung mga teams na kalaban nila. Actually, this is a rematch, diba? So, nagtapat na sila nung week number 1, diba? Ang dami nagtatanong kung replay ba to. Ang sagot po, opo. Diba? Katulad niyan, Evo na naman ang nanalo sa first map. Tapos, O2, actually, they have to take down notes on their previous experience up against Evolution. Pero, parang ang sabi ng O2, no, bali wala tong sinulat natin. Kung sa performance talaga, mas nakakalamang sila. Kasi, ang Vietnam, they had their own league. Mas nauna sila magkaroon ng exposure sa Crossfire Legends. And I think yun ang pinaka-advantage na pineflex ngayon ng either Evolution and Heartfire dito sa tournament na to. Yeah, agreed na iba talaga yung circuit mismo sa Vietnam. Iba yung competition. Pero ito na nga tayo. Sa game number 2, tayo maglalaro naman sa Power Supply. At yung O2, I guess ang habol nila dito to better the record against Evolution. Nung naglaban sila last time, it was 3-10 in favor of Evolution. Tingnan natin kung natuto ng O2. At syempre, bantayan natin si Eustace kasi siya ay naka-shotgun na naman dito sa loob. Pero shotgun ang malala. Ayun, tulad niyan, UG. Nako, parang hindi nalugi yung kanyang sipat dito. Kid and Eustace down. Naxu sumunod. Si Bausi naman ang naglabas dito ng malupitang sniper rifle. Pero kita mo yun, men? Ang baril niya, Gatling gun. Ano to, Luigi? Ha? Ang laki-laki ng baril mo, Luigi! Luigi, ba't ganyan? Baka yun yung sagot, no? Kung malapitan ang gusto mo, sige, tatadaran na lang ng bala talaga yung bahay na yan. Okay na sagot to sa Evolution. Naplanta nga rin yung C4 dito sa A. Isa lang si Drax. Gusto niya makakuha ng 1 kill. 1 kill lang para sana sa O2, pero hindi. It's all Evolution para sa round number 1 na naman. Medyo na-stress ako doon kasi parang first time ko makakita ng Gatling gun in the entire CFLC. Sabi ng Evolution, okay lang guys, hindi na ako hahawak ng rifle. Gusto ko ratratan, gusto ko yung tumatagos sa karton eh. Tama. At nakikita natin yun, di ba? Mga pre-fire shots na yung mga angulo, sana tumagos na sa kahon mismo. Nasisira yung padala sa loob. Kawawa naman yung mga riders. Sige. Pero yun yung naging sagot kagad ng Evolution sa O2. Alam nila yung pocket play. Ba't biglang tumala si Eustace sa labas? Sige, laban na lang dito sa gitna. Luigi rin, tumatumbling, nagpaparkour at biglang sniper sa malapitan. Ayan na yung Gatling gun! Pero wala pa rin, hindi siya nakakuha ng kanyang bala. Manzi inside with a double. Ito na yung pistol rin ng Evolution. Magulo na lang dito sa gitna. Pulado na dito si Bausi. Pero Bausi pa rin ang panalo! And Evolution get their second round. Ewan ko pa sa'yo, Luigi. Parang itong si Luigi, dumadampot ng sniper kasi kanina naka-sniper pa yun eh. Tapos biglang pipick up ng machine. Okay lang, hiram muna ng baril tapos saka ako gagamit ng Gatling gun. Ang problema sa Gatling gun niya, hindi nag-init kaya hindi lumabas yung bala. Oo, matagal umikot-ikot yung blender boss. Pero yun nga, Evolution, kahit sa ganung klaseng gulo, sila pa rin ang nananalo. At ano na ang gagawin ng O2? Sige, balik sila sa kanilang unang pwesto ng round number 1. Dalawa ang nakabantay doon sa may lane mismo sa house. Pero Manzi, he falls. Luigi, nandyan na naman. And I'm really impressed with Luigi's shots today, no? Kahit malapitan. Sige, handa siya. Eustace, though. Ayan! Bigla na lang sinapak
ng malapitan. Nakuha pa rin ng Evo yung A-site na yan. Ay, grabe, Drax. I'm the survivor. I'm the only guy. He needs to be invisible, Dax. Kailangan niyang hindi magparamdam. Diba? If you get the reference, kailangan hindi siya maramdaman dito. Pero how can he somehow fight with the four players? Kasi, ayan nasa eskinita. Pero hindi ka Inbi. Aray ko, pumalag kay Andy. He takes him out. Pero not to dinner. Tinanggal siya sa round na to. Pero isa, yun lang, hulin. Naman at headshot sa ulo gamit ng pistol. Si Andy, tawa na lang kasi yung Evo na naman ang nakakuha ng round. At grabe yun, no? Naka-shotgun si Eustace. Tapos biglang nakiss lang sila ng mabilisan ng Evo. Dalawa sila. Kiss sa cheek, dumaan na lang. Tapos dire-diretso na ng evolution past them. Ano man? It seems like O2, they have to play it out, man. Oh, no. They just have to play this around. They will find a way on how to take him out. Kahit nga si Eustace na naka-striker, nahihirapan pa rin siyang bigyan to. Kahit Ayun, yun, no? tulad yun. Bausi, with the quick scope, shoots him out, pero Manzi, hindi uubra yan sa akin, Bausi. Hindi ka makakapasok sa B-side, pero wag mong kalimutan, nagsisimula yung himagsikan dito, Dax, no? Once you take out Bausi, magsusunuran na yung mga players and Luigi cleared the way for them to plant those C4. Yeah, Evolution is just a team of rest back at this point. Trade for trade. Ito na naman, Luigi trying to scope on in. Malayuan na angle, pistol. Sige pa nga. At hindi pa nga na-plant nung C4. Dumediretso na dito ang Evolution. They want the challenge. They want the fight. Si Naxo rin ang sasagot sa kanila. 2v2 pa nga to. Ayan na nga si Andy makaka-plant ng bomba mismo. At Eustace, ano na ang ating plano? Striker, sige. Pero sa retake mismo, baka mahuli ka in action dito ng Evolution. Ayan na nga. Caught in the act scene of the crime. Andy, eto na ba ang oras mo? Nako! Eustace, dumidiretso! At ayan na rin si Lucas para tapusin ang lahat. Muntikan na, pero Evolution pa rin ang panalo dyan. Ngayon naglalabas na sila ng mga unique weapons every time Actually, no, Eustace getting a couple of kills. Actually, not couple. One kill with that arm cell striker. Ang problema, it's not enough to finish the job. Ang nangyari, spray and pray pa rin talaga yung tatapos ni Lucas. And Lucas, in that round, no, he gets a popcorn shot. Sumabog yung granada sa harapan ng kalaban. And that is why you need to be careful with all those utilities na binabato ng Evolution sa round na to. Yeah, agreed. And yun nga yung, I guess, yung beauty ng Crossfire, no? Most people expect puro AK lang yan, M4, sige, AWM, hindi. Meron tayong mga striker, meron tayong mga Gatling gun, yung mga skin na pinapabigay natin. Iba't ibang baril rin, diba? Nakita natin Barrett, M200, QBZ, lahat na lang. Pero speaking of, ito, yung Barrett ni Bausi, kahit malapitan, trying to go for wallbang, wala pa rin. Yun nga, delikado to para sa O2 kasi nakapasok na kagad na connector ang Evolution. Dito naman, si Zero, gusto niyang dumiretso. Nakita kagad, Drax, nadulag, dalawa makuha niya. Pero ayun, tagalinis si Zero, dinala niyang broom bigla. At biglang na-sweep away dito ang O2. 3v2 here, Vince. Manzi's trying to find the angle, pero yun na naman tayo. Naunahan na naman ng Evolution sila. Naku po, ayan na si Kid. Sabi niya, ako din, meron din akong no? Gatling gun. Pero yung karton gumana din, tumagos sa kalaban, yung gigil ni Kid. Pero he turns his back into his target and Andy and the rest of the players from Evolution, tatawa na lang talaga sila malala. Actually, Kahit ako, just by casting this, hindi ko na alam kung ilang round wins na yung nangyayari. Parang, okay, nakaka-5 na pala sila. Oo nga hindi mo feel Pero yun din, hindi ko natawa sila kasi kahit ako nagulat, saan nang galing yung Gatling gun mo? Yun pala dala mo dito sa round na ito. Pero, mahirap to para sa O2. Paano sila babawi? Kasi, medyo nagiging super aggressive na lang sila. Puro pocket play, puro heroics. Naxo, ba't ka pa tumagos ng smoke mo kung mamamatay ka lang, boss? Huwag ganyan. Kasi wala ka na sa round na ito. Ayan rin, may isa pang mag-ipiko. Tingnan mo si number 5. Mamba number 5, Manzi. What's the play? Uy, nalikuran si Andy. At, nahuli na rin siya ng Evolution dito. 3v2 pa nga, Vince. A little bit of Gatling daw para to spice things up, no? Kakaibang Mamba number 5 yata itong kinasa nila. Diba? Kanya-kanyang lyrics, pero ayan, ang lyrics ay sumugod na. Sabi dito, paano nyo pipigilan ang Evolution sa paglusob? They managed to, no,
Yan, tinuloy din. Yan. Kala ko mag-fake plant, pero yon nakita ni Eustace. oh. Kailangan mong itutok yan, Eustace. He managed to spot one sa gilid before he Defuse. goes into the main guy. Eustace, please, ang layo ng kalaban mo. Eustace, ito na ang oras mo para mag-defuse. Hindi nga ninja, sa harap-harap lang ng kalaban, pero mukhang si Bowsy Kaya mo na rin yan. nakapwesto na. Bigla na lang lumapit, Ay, mali! pero si Bowsy ay nakatingin ng tama! And evolution! Vince, yun ang round na dapat nanalo yung O2, pero nakuha pa rin ng Evo yun eh. Mali siya ng tinignan. Ganun! He looked high. Alam ko nasa may bandang baba yung kalaban niya, tapos pag hindi niya napansin, nasa may bandang kaliwa ng site niya, nandun pala, he was very low. And with a random spray that can land, kaya niya sana mapatumba yun. Or, he can go for a defuse. Ininja niya na sana, pero, well, it's done. What's done is done. Hopefully What? makabawi. Luigi! Pinindot niya yung turbo button doon, boss! Nitro bigla na lang dito sa B-site and Luigi's spraying everywhere to confirm the objective. Asa na yung C4 though, kailangan nila dalhin yan. Ayun si Bowsy, mahuli si Manzi. Bowsy's not done. 1, 2, sige, sino pa mag-audition sa harapan niya? 3, go, next! Ayan nga, ang sabi ni Bowsy, siya ang taga-mana, siya ang taga-bantay. At ang evolution na naman, nakaplant na nga ng bomba nila. Drax again accepting the challenge. Susubukan niya kung kaya niya bang ikuble yung kanyang sarili. He needs to camouflage his way up, but he got spotted by Bowsy. 4 kills with a sniper rifle alone. Man, nagsashine bawat players ng Evolution, I must say, on this map. Alam mo si Drax kasi, kailangan niya yung buong Guardians of the Galaxy eh. Totoo. Wala tuloy siyang team, wala siyang tropa. At yun, nakikita lang siya. And this is the point where we would normally say, alam mo, they should call for a timeout. Pero parang at this point, I'm not be that guy. At this point, let's play it out. Diretso mo na lang. Sige nga, O2, ano ang gagawin natin ngayon? Makakuha lang kayo 1 round, please. Naksu, nahuli si Luigi. Oy, O2, nakikinig sa atin. 2 kills sa para sa kanila. Zero there gets the trade. Sige, pero mapapa-back off minsan ang Evolution. Bigla na lang malapitan na naman. Pero panalo pa rin si Zero dyan. Here comes Raxto to get the double for himself. Bowsy is the only one standing. 12 kills, sige. C4 out in the open. Ang ganda na naman ng shot yan ni Bowsy. Hindi pa siya tapos. At Bowsy! Bowsy! How do you keep doing this? Evolution! Why? I'm going insane, man. Man, he's alone. He managed to survive too. At harap-harapan niya pang minute and greet yung kalaban niya. And with a pistol to finish that off, man, it was quite insane. From 0-2, naging 0-8 ngayon in favor of Evolution tong round na to. Nga, dito yung tropa ko. Yung tropa kong si Owen. Owen 8. Malala to para sa O2. Yun na naman, another round they could have won. Pero na-clutch pa rin ng Evolution to. And Bowsy, wala yung stats, boss. Malakas masyado. 14 and 2. Sige, tuloy mo na nga yan. Bowsy, 0. Ayan na nga. Nakapasok na sa bintana. Dito namin sa hall. Back off muna ang O2. Ayan na nila lumusob. Kaya nga, nauna na lang si Luigi Dan. Trade comes on in. Here we go again with Eustace. Pero wala kang magagawa dyan. Andy is in position. And here we go again. Manzi though, playing perfect protection. Yan ang inahabol ngayon ng O2. Manzi stepping up. Bowsy, 1v3. Nako, Vince, feel ko kaya niya yan eh. Manzi stepping up and becoming a man. Pero okay, the 4-kill streak stops there, sabi ni Bowsy. Watch and learn. I eliminate 2. I won a 2v1 situation. I can do it again. Ngayon, 3v1 nga lang, pero there's a utility! Tinamaan si Kid! Binata lang si Kid! Bowsy, hindi pwede to. Bowsy. He checked his PC, check his phone real quick eh. Pero Bowsy, sabi mo nga Vince, 1v2 kanina, 1v3 ngayon. At isa na lang kailangan niya, 40 seconds left on the timer. Lumalapit na nga siya dito sa may side, si Drax. Iba ang plano dito sa corner pero hindi siya nakatingin. Bigla na lang, ayan na, malapitan at muntik pa nga. Pero finally, sa half na ito, nakakuha na rin ng 1 round ang O2 Esports. Man, after that round, no, wala akong choice kung di tumawa na lang, nakakakabayan eh. And actually, that's a nice way to end that side kung saan ang attacking side, ang blacklist side will be the Evolution. Ngayon, sila naman ang global risk kung saan ang O2 ngayon na may privilege na humawak ng C4.
8-1 ang score, O2, winning that actually gave them hope. So most likely sana pumabor sa kanila yung side switching. Luigi here, ayan na nga. Uy, Eustace, mamamatay rin dyan. And Evolution, ayan nga, ang bilis na naman. Blink and you miss it. This round is already over. 20 seconds delivery galing sa Evolution. 20 seconds round is quite insane. The only time I remembered seeing that is that yung kay Whoopi dito rin sa mapa na to. Nag 5-man spray siya pero Evolution, pakisabi na naman kung saan yung next venue nyo after ng series na to. Hindi ko alam ha, alas 7 pa lang, men. Oh, dinner time na raw, sabi nila. Ganito kaaga, early dinner, early out. Okay rin Sarap. para sa atin sa Pinas kasi Yes. okay, pabilis lang yung pre-show natin. Pero Naxu, siya yung lumalaban naman para sa side ng O2 pero siya mapapatuba rin ni Lucas. So trade comes in, Andy. Andy, ba't ka nandyan? Bandy, mangbabackstab! Muchilio, welcome to Tondo dito sa Eskinita pero Zero's the one who gets the kill anyway. Nagulat na lang si Andy. Kala niya sa kanya yung highlight pero sa lagay na ito, ayan na ang Evolution. Tapos ang series, tapos ang laban. 10-1. Vince, tama ba? Back-to-back 10-1 yung score natin para sa Evo? Back-to-back 10-1 at literally O2. Ika nga ang O2 dito. Evolution, men. Parang, ano ba? Hindi ko maintindihan kung ano ang gusto lang talaga nila is they wanted to rake up wins after wins. Gusto na lang patunayan na sila pa rin yung top, no? Getting those 5 wins in a row, straight undefeated. No overtimes happen, pero Evolution, if they wanted a fast game, they can deliver. And these guys, Zero, Luigi, Lucas, Bausin, Andy, last map or last round, nakita mo, nilabas na nila yung kutsilyo para lang managa sa Eskinita. What a game. What a game, ayun nga. What a debut for Andy. Part of such a dominant win. Pero yun yung masaklap to para sa O2. O2 nga sila, tapos 2 rounds lang nakuha nila dito sa buong series na to. At ay, yun yung maging mahirap para sa mga teams na medyo delikado sa standings, no? O2 now moves down to 1-4. Kailangan nila talaga manalo ng mga lahat ng ibang matches nila para lang may chances sa playoff contention. Per Evolution, I think at this point, kulang na lang yung map mismo. But you really can't doubt their play. This is a team gunning for that top 4 spot. This is a team gunning for that top 1. Kahit sila, gulat na gulat sa mga nagagawa nila mismo eh. Ang epic eh, no? Kahit sila nagugulat. Gatling guns, Tumanzi getting 4 kills. Tapos, sino ba? May mga Bausi. moments sila eh. Bausi, actually surviving a 2v1 situation na almost na siyang mapatumba. Pero syempre, second time, hindi na gumana. Uwe! Sabi niyo, di nga! Kaya namin to, 10-1 ulit, uwi tayo. Ganun yung reaction ng Evolution sa game na to eh, sa series na to eh. Binigyan pa ng isa, yun talaga yun eh. And yun yung kakaiba dito sa Evolution, kahit gaano kalapit sila sa O2, sila yung nanalo ng mga fights, sila yung mga maganda yung mga angulo, yung mga peak mismo. Ito rin si Luigi, action star rin eh. At yun yung interesting sa Evolution, kahit anong baril kaya nilang gamitin. Rifle into Gatling gun, into sniper, balik sa pistol. Naglaro na silang gun game, lumusob na ang O2, sila pa rin ang nananalo sa mga laban mismo. And that's just the most unbelievable part na nakita natin tong team na to over the past 2 weeks become very tactical na okay, may restraint yung approach, ang ganda ng mga angles na i-hold nila. Pero pagdating talaga ng last 2 matches nila, including this one, no, Vince, raw firepower, absolute confidence, at sabi talaga nila, it's Evo time, baby. Dire-diretso na lang for the win. Grabe, kahit talaga sino magugulat sa bilis. And as you mentioned, Dax, tapos na ang pre-show, di ba? Tapos na ang serye between Evolution and O2, where Evolution, they decided to stomp their way to a 2-0 win up against O2 and then having a 5-0 run in the Group A stage. Ngayon, ang concern ko lang dito will be the other teams na makakalaban nila in the future, and that includes Vanguard Familia. So, hopefully, Vanguard Familia in Group A, they already had a game plan on how they will deal with this kind of players and teams na gumagamit na ng Gatling gun and sniper rifles to dominate their team.
Yeah, you're not wrong. At yun nga naman gusto natin makita sa Vanguard Pamilya kung paano nila tatalunin perhaps ang isang Titan like Evolution down the line. Per Evolution team, sila talaga above and beyond everyone else dito sa Group A. Pero, Vince, masaya ako. First time natin magsama muli dito sa CFLC at pinagbigyan kagad tayo ng upcoming PH matchup with Kadiliman later on. Pero match results muna tayo. Mismo confirm nga natin ang standings natin at ang scoreboard ay malupit para sa Evolution. 18 kills para kay Bausi. Every 6 kills, 1 death siya, boss. Ganun kaganda ang mga stats niya ngayon. Ibang klase yung differential talaga nung nakikita natin dito. Walang naka-20 pero understandable kasi we just had 11 rounds. And pinakababa mo na lang would be Andy getting 5, Lucas getting 7. The rest nakakuha ng double digit. And for O2, they're struggling a lot. Parang si Drax lang yung hindi namatay on all those 11 rounds. May isang round siyang na-survivean kung saan nanalo pa sila doon. So, nangyari dito, O2, they were definitely stomped by Evolution. But, hindi pa naman tapos ang lahat para sa O2 kasi they still have to face other teams in the Group A. Like Vanguard Pamilya, actually. So, most likely, yun yung concern talaga nila is how can they bounce back to top 2 if they want to qualify. But, for Bausi, wala kaming concern. Panalo kami. Tingnan mo naman yung muscles ko, di ba? Lahat kami nagbubuhat dito sa Evolution. Oh, man works out. Kita mo, pride na pride talaga para sa Vietnam and Bausi. Sabi ko nga kanina, 'di ba? Just brilliant shot after brilliant shot. Lahat talaga ng mga angle gets niya. Kahit malayo, kahit malapit. Ang ganda niya nung kanyang crosshair placement to begin with. Yung fundamentals, pansin na pansin natin dito sa Evolution. It just goes to show gaano kalakas talaga tong team na to. Head to head though, yun nga, Mansi did put in the effort. Naka 9 kills sa dyan, 1,200 damage. Pero Luigi also, parang kung may Bausi ka, madaya na. May Luigi ka pa. Nagagawa rin yung nagagawa ni Bausi. So dalawa silang parang double threat dito sa side ng Evolution. Yung buong team, sige, threat nga. Pero coming into that game, kung mahulog si Bausi, si Luigi ang mag-step up and vice versa ang nangyari dun sa matchup na yun. Para ka may insurance policy kung saan mawalan ka man ng isa at least meron kang dalang reserba. At katulad nga ng sinabi ko, 15 total points, 5 series win already, and they're just starting the second half of this entire CFLC group stage kung saan they already beat Vanguard Pamilya, Evos, O2, and Full Sense, and they wanted to do the same again towards Evos, VF, and Full Sense, So, if I were those teams na na-mention ko, most likely, kailangan ko paghandaan yung ganitong klaseng Evo kasi ano ba yung game? Ano ba yung team na nagbigay sa kanila ng close game? I think VF, Full Sense most likely, di ba? Full Sense, parang medyo alanganin rin yung match na yun. I want to give it to VF, yung parang closer matchup nila. Pero sa totoo lang, ibang klaseng team to beat na ang Evolution para sa Group A. Nahirapan yung Evos, nahirapan nga yung Vanguard Pamilya, nahirapan yung Full Sense, and right now sila ang shining stars ng Vietnam ngayon. Pero huwag natin kalimutan, ito ang magiging game number 2 natin. At Vince, gusto ko lang sabihin, time check real quick. Tapos na ang Series 1, kaka 7 o'clock lang, in 1 minute. Nag-adjust yung oras. Diba? Nagbaba Laging 7:20 PM, di ba? Ganon kaaga at ganon katindi. Pinagbigyan or nalaman ng Evolution, di ba? Nalaman ng Evolution na, ang next series pala dito after sa atin is Kadiliman, di ba? Nakakahiya naman kapag antayin natin sila Dax, di ba? So, ang nangyayari dito, sabi ng Evolution, sige, total, top naman sila sa Group B. Tapusin na natin yung Group A para mapanood ng mga kababayan nating Pilipino na Kadiliman versus E-Arena, the rematch kung saan, kung maalala mo sa week number 1, nagkaroon tayo ng first official overtime in the desert map using with that series. So, ganun ba ulit mangyayari or isa-stomp din ba ng Kadiliman to? Nako, challenging to for Kadiliman kung gusto nila maging katulad ng Evolution. Alam ko, maraming excited dyan. Kasama si Kuku na handang-handa na para sa game number 2. Ganun, sabi niya, Kadiliman na. Kadiliman na. Pero tama nga, di ba? First OT, first day pa lang. And honestly, like, this is a no bias take. Lahat ng KDM games, sobrang bangers. Sobrang lupit ng mga
laban mismo. Kahit yung last one nila against PRMX, no, na yung muntik pa sila makambakan, tas nanalo silang overtime. KDM have really stood tall against all the toughest trials so far at sila pa nga ang top ng Group P. Pero alamin natin ang mangyari sa KDM versus E Arena in just a bit pagkatapos ng break na ito. Pero medyo naman pa rin yung side ng pero din na naman si Whoopi. Oh, not easy. Getting the first kill for the round. Chance, 1v2, nabigyan ng oras dito. Liwanag sa dilim, dalang watawat ng Pilipinas. Ako si JZ from Kadiliman Esports. Hi, ako nga po pala si Whoopi from KDM Esports. Nagsimula ako kasi nagkaroon ako ng info na meron siyang server sa China. So, naglaro kami ng mga friends ko since matagal na rin siya na-release. So, and then, nung nabalitaan namin na magkakaroon dito sa Southeast Asia, which is ngayon Crossfire. So, madali yung transition namin since nakapaglaro na kami sa China server. Nagsimula po ako dito sa Crossfire nung na-invite po kami para sumali po sa tournament. Nung una wala pa pong global server, so nagtyaga po muna kami sa China server ng Crossfire. Nabuo yung team namin since nung naglalaro kami ng rank games kasi mga competitive players ng mga teams. So, nag-decide kami na bumuo na ng team at sumali sa mga tournaments since kami na rin yung magkakalaro. Na-discover po nila ako through Kuya Daisy kasi naging katin ko na po si Kuya Daisy dati. Bago pala mag-start yun, alam na namin yung gagawin namin. Confident na kami. Medyo dikit, madami kaming mga error din, kaya rin medyo dumikit yung vanguard sa amin. Buti naman nakapag-usap kami in-game na ayusin yung mga mistakes namin. 2 months bago mag-tournament, doon pa lang po kami nag-start maglaro. Kailangan namin aralin, gumawa ng strategy, magpalakas ng tutok sa Crossfire para lang manalo. Lamang kami ng dalawa, match point. And yun na nga dumating na yung clutch ni Wovi na 1v3. Wovic na lang ang natitira. Mukhang hahabol pa. This is gonna be a 3v1. Mukhang kailangan na malupitan. Sorpresa, 1 down, Wovic. Pangalawa si Inter. Pero ito na, ang pag-asa. Alam namin, masahat talaga tutok ni Rovic. Kaya niyang umubos ng tatlo talaga or more than pa. Ako personal improvement siguro is pagiging vocal ko sa team. Magbigay ng more info para manalo kami. Yung pagiging agile, mas magagaling na kasi dito eh. Hindi lang Pilipinas kalaban namin para ma-forward yung team sa ikakapanalo namin. Ang nakikita namin biggest threat is ang Team Evo ng Vietnam. Sila yung talagang pinaka-experiencado. Sila yung mas madaming playing time, playing hours. Mas nauna talaga sila sa amin ng years na. So, meron talaga silang advantage. Tinitake namin yun as a challenge and hindi kami nagpapakampante and talagang tinitignan namin kung paano sila maglaro para once makalaban namin sila is ready kami. Siguro masasabi kong wala sa ibang bansa na meron kami is kaya namin mag-champion kahit onti lang preparation namin. Proven and tested na nag-champion na kami. Kumanda kayo dahil ang Kadiliman Esports na yan dito, kilala ang mga Pinoy bilang competitive at hindi nagpapatalo.แล้วครับเดซี่แม่นจัดครับเข้าหัวครับเป็นตาไปเสียไปหนึ่งจังหวะดันมาหน้าเป็นแค่ไหนแล้ววันนี้ก็คือต้องผ่านหน้าของเอสก็มาเฝ้ารอเหมือนกันเลยแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ก็พูดกันที่ระเบิดตายระเบิดโอ้โหแล้วแบบนี้เรียสลันช้าเสร็จ4วัน แต่ว่าตัดใช้ไม่ได้สักทีเนี่ยแล้วดูโดนตัดเลย ไหลกลางโดนตีวันอัดไว้มันตีวันรออยู่ครับมีพยายามจะ จัดไปครับ เดี๋ยวเจอไทยสไตล์ครับน้อนๆหวานเนี้ย ครับ ผมนนท์สลัน X8 นะครับ
มาจากทีม E Arena ตำแหน่งซัพพอร์ตครับ เล่นเกมคอร์สไฟมาได้ประมาณ 2 เดือนครับ แต่อย่าคิดว่าผมไม่มีฝีมือ เรามาเจอกันครับ สำหรับประสบการณ์การแข่งขันนะครับ ผมมีประสบการณ์มาร่วม 5 ปีได้ มีประสบการณ์การแข่งขันเกม FPS ในหลาย ๆ รูปแบบ แล้วก็มีแชมป์ติดมือในหลาย ๆ เกมครับ การที่เจอทีมที่เล่นมาก่อน ก็ใช่ว่าเขาจะเก่งกว่าผมครับ ในความฝันการเป็นนักกีฬา e-sport ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็มีความฝันที่อยากจะอยู่ในจุดสูงสุดของการแข่งขัน ซึ่งผมก็กำลังจะทำฝันนั้นไปให้ถึงครับ ผมอยากเป็นแชมป์โลกครับ จากวันแรกที่ผมเริ่มเล่นเกมคอร์สไฟมาจนถึงวันนี้ ทีมของผมและตัวของผมเองก็พัฒนาอย่างก้าวกระโดดจนคว้าแชมป์ประเทศไทยมาแล้ว และแชมป์ต่อไปที่ผมจะไปคว้าก็คือแชมป์4ครับสำหรับความท้อความเหนื่อยหรือการที่อยากจะเลิกเล่น ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะต้องมีประสบการณ์ที่พบเจอแบบนี้มาเหมือนกัน แต่ตัวผมเองเลือกที่จะจัดการมันและไม่ให้มันมากวนใจในการแข่งขัน และปรับตัวเองให้มันดีขึ้น ถามว่ากลัวไหมในการที่เจอต่างประเทศ ผมก็ยังไม่เจอนะครับว่าทีมไหนจะชนะผมในระดับโลกเราพร้อมกันเต็มร้อยครับเราแค่อยากจะได้โอกาสในตรงนี้ซึ่งเราก็พยายามหาโอกาสด้วยตัวเองและเราก็จะไปคว้าแชมป์โลกด้วยกันครับก็ฝากถึงแฟนคลับนะครับไม่ว่าจะเป็นจาก E Arena หรือประเทศไทยของเรานะครับตอนนี้ทีมไทยเป็นตัวแทน2ทีมในการแข่งขัน National Qualifier นะครับยังไงฝากให้ทุกคนร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจกันด้วยครับ Okay guys, ito na. Main event time. Tapos na ang pinakamabilis na pre-show natin. Nanalo ng Evolution sa 2-0 nga. At dalawa pang ang 10-1 nakita natin doon. Pero bago sa lahat, ako dito si Dax. Kasama ko naman si Vince Gandano naman. And kita nga diba? The pores, the pixels, the setup. Looking good for Vince. But Vince, alam naman natin, lahat tayo ay nandito para sa, hindi naman isang team, pero kundi dalawang team. Pero today, isang team ang gusto natin panurin at yung team na yon ay kadiliman. Matik yan. Basta kapag ganito ang Filipino broadcast, hindi natin maiiwasan na maging bias dito sa kadiliman. Pero i-arena ha, okay, I'm gonna be giving them credit kasi binigyan nila ng hard time. At kung gusto nyo bigyan ng hard time yung kalaban ninyo, gumamit kayo ng Oppo Reno 14 5G dahil kapag ito yung gamit yung phone, matik yan, sobrang smooth pang laro ng Crossfire Legends. Para ka talagang sinaniban ng kadiliman saka evolution power kapag ito yung gamit mong gaming phone. Kaya grab yours now at nasabi naman ni Dax dito na kapag gusto nyo na ganito kalinaw at 4K yung resolution ng camera ninyo, OBSBot, Meet 2 Gaming Webcam, i-capture ang panalo, i-stream ang inyong kwento. Alam naman natin yan, kitang-kita kay Vince, diba? At yun yung nakikita natin dito sa ating series, no, na malupit ang mga aksyon ng mga players dahil sa OBSBot. Pero huwag natin kalimutan din, Jan 19 to Jan 25, login to receive the VVIP weapon ng QBZ95 Angel. Nag-rotate yan weekly, so don't miss out. Mag-login na kayo ngayon, makikita nyo yung eSports Center, makikita nyo yung mga predictions na pwede kayo mag-predict para sa week na ito. At kung kayo mag-invite mga new players din, kayo makakuha ng isang M200 Dominator amongst other prizes. So, ang rami talagang pwede makuha dito sa Crossfire Legends. Top tier Red V has officially arrived in Crossfire Legends, friend. Isa pa to, Vince! Yung M4A1 Iron Beast Noble Gold. Yan ang gusto mong ginto, diba? Matik yan. Ito ang gusto kong gold. Diba? At hindi natin makakalimutan yung gold na yan. And especially, kapag kayo nakalimutan nyo mag-predict sa in-game, syempre, malas nyo kasi hindi kayo makakakuha ng magandang rewards katulad ng AK-47 at saka yung pistol na nakaskin. Kaya most likely, watch me and Dax dito sa app and of course, predict kung sino yung team na gusto nyo manalo and
win great rewards kung kayo ay nag-predict sa kadiliman at nanalo ang kadiliman ngayon. Paldo yan. Tita mo, lahat naman ng kadiliman predictions tama so far nung first 2 weeks natin. Kaya wag pa kayo mag-iba ng prediction kung hindi KDM, kung nandito kayo sa Pinoy Broadcast. At quick little fun fact guys, madali lang yung mga redemption dyan sa esports center. Parang 1 minute lang, meron ka ng extra currency dyan, may 5 minutes, tapos okay ka pa, mag-chat ka lang. Tapos pwede ka mag-chat sa lahat ng mga iba't ibang kulay na apps na palagi sinasabi ni Vince at baka ma-shoutout pa nga niya dyan. It just goes to show though na dito na nga tayo sa isang malupit na matchup na you mentioned a while ago, Vince, na first time natin nakita dito sa circuit natin na OT yung number 1 dun sa desert, diba? Well, OT sa desert map, no? Most likely, baka makita natin, Dax, ulit, ang preview ng mapa na ito later on. I'm gonna be so curious on how can they fare on that map later on. Pero kung si Wovik, Pabi, Whoopi, Majo at JC ang lalaro ngayon for kadiliman, hindi na ako magtataka kung desert map at kailangan ng overtime. Sila yung guy na kailangan yung tawagin up against E-Arena. But sino nga ba yung players ng E-Arena na kakalabanin nila? So may magkakaroon ba ng changes or may ipapasok pa silang secret weapon? Kasi if I can remember, hindi pala sila ba yung team na may libero? Parang yung naiiba yung kulay ng jersey. Ewan ko lang, pero I think full sense yun, no? Yung sinasabi mo si Dolphin. Full sense, ba yun? Oo, di ba may isang puting jersey, lahat nakaitim. Pero yun nga, sa E-Arena naman, sila rin medyo alanganin, masasabi ko yung pwesto nila. Pero naka-recover rin sila, no? Pagdating sa week number 2, a win over TXT. Ito nga si C1, CYY, si Sugod, si Aimbot, si Sarun. At yun nga yung naging parang problema ng E-Arena. They drop one series, babawi sila sa isa. So nagiging medyo cyclical, no? Vince, parang win-lose. Kailangan nila makahanap ng mga win-win-win-win kung gusto nila talaga umabot ng playoff sa dulo ng buwan na ito. Mahirap yan. Actually, kung gusto nila ng win, kailangan nilang sagasaan lahat ng teams dito sa Group B. And for kadiliman, no, investing in 4 series win already. Well, wala problema. Look at that. Sabi ni Majo, teka lang, kung maglalaro ko ng hands up, walang problema sa akin yan. Kaya nating ipanalo yan. And remember how they end week number 2. They end off with a bang at now they're gonna be starting off week number 3 again. So if I am E-Arena at this rate, kailangan ko nang manalo kasi we almost had that desert map. Yun lang masasabi ko. At walang desert map! Uy! Pre. Kayo nagsasabi sa akin na ang festival ang mapa ng Pinas. At ang kadiliman hindi pa natalo sa mapang ito. So, uunahin nila yung festival. Mukhang yung, I'd say the only region na nagko-contest talaga ng festival sa Pinas, ang Vietnam mismo. Other regions in Southeast Asia, nahihirapan sila. Kaya nga, magandang priority pick yan para sa KDM sa map na buwan natin. Well, pinili to actually, maiba naman tayo. Pinili to ng Heartfire up against kadiliman. So, nangyari doon sa serye na yon, no? Bakit nyo binigay? Yun yung tanong eh. Diba? Gusto nyo manalo, diba, up against kadiliman? Bakit nyo binigay yung festival? O anong nangyari? Sige, ipanalo natin, bigyan natin ng magandang laban, pero in the end, kadiliman stood tall and strong. Pero this is the time kung saan I am not seeing a desert map kasi sabi dito ng E-Arena, power supply na tayo. Pero trivia lang guys ha, out of all matches ng kadiliman nung mga nakaraan, isang mapa ang hindi pa nila nilaruan and that will be Black Widow. And I'm gonna be looking forward if ever may mag-step up against kadiliman to play in that map. Yeah, well, mukhang map number 3 natin, parang satellite rin naman yung mapapansin natin dyan. But tingnan natin kung maabot mismo sa decider. Kadiliman versus E-Arena. Ito na nga yung take 2, map number 1 natin. At nako, para sa E-Arena, festival pa nga ang magiging simula. Kita natin sa mapang to, magandang mga angulo ni Whoopi. Sniper pa nga hawak dyan. Si Sky, gusto rin may Barret, gusto rin mag-ballback sana through the double doors. At maingat ang laro kagad ng E-Arena sa simula pa lang. Maingat sila syempre kasi alam nila na mapa to ng kadiliman and by eliminating Pabi with the wall bang, with the spray, binigyan to ng advantage but Majo somehow makulit ka, Aimbotsi. Walang problema, we're gonna be removing you from this game. That's a 1-for-1 trade
4v4 na to, Dax, at kung saan nag-aabang sila dito ng mga lalabas sa pinto. Naku! Pero bakit nagkaroon ng traiduran dito? Bakit ganun? Sinunog si Majo, si Wovic na lang ata titira ngayon. Oh no. And E-Arena, naku Wovic, hindi ka pa nakikita. Wovic, makikisama na lang, tropa-tropa sana, pero wala. Masyado siyang pulado, and E-Arena will take that first round. Parang hindi pa ako nakakita ng team kill dito sa ating C-Circuit ngayon, pero unfortunate para sa KDM doon. Alam mo, nung sinabi ko na nag-iinit ang kadiliman, hindi ganun lang ibig ko sabihin, Wookie, Hindi ha? literal. Hindi ko sinabing imoli mo si Majo. Ang nangyari dito, niliteral na sinunog mo, on fire si Majo eh. I think that's a friendly fire, pero of course, what's done is done. Kaya they have to bounce back into the next upcoming rounds. And again, Mdotsi winning in the river. Yeah, Imbotsy's been popping off here. Kanina pa siya nakakakuha ng magandang angulo dito sa pathway. Pinapatay niya yung bridge mismo. And dahil doon sa angulo niya, hindi makuha ni Whoopi yung magandang mga one-way setup dito mismo sa taas ng pintuan, di ba? So Sky the one, trying to take the angle. Ayan na, nakatuntong na nga dito ang E-Arena at this is an interesting pace here ngayon, Vince. Sa mapa ng festival, we've seen very fast rounds. Pero E-Arena, slow and steady yung pace nila at doon nagiging delikado para sa KDM ngayon. May trivia pala tong si Hunyo, no? Kaya pala nangyari yon yung arson na ginawa ni Whoopi kanina kay Majo. Binawian daw, pero ang tanong, bakit yung gagawin sa tournament yung bawian kung sa RG naganap, di ba? Literally, gusto mo sulugin si Majo sa harap ng, really? In front of E-Arena? Sa official pa talaga, pero at least nakita natin caught on cam in 4K, no? Caught on cam. And Sugus, ayan na nga siya, gustong sumugod mismo. Tatapon ng utility ngayon ang E-Arena kadiliman. Left and right ang kanilang pwestuhan at okay rin ang magiging setup dito ng KDM. Nakuha sa dalawa, nakuha pa na iba. And kadiliman, babalikan ang E-Arena ngayon. So kailangan mo namang kailangan mo na makabawi ni Whoopi dun sa pantotrol ni Majo. Okay na, sige na. Nakaisa na rin ang kadiliman and hopefully this will be the start of them snowballing all throughout the festival map. Pero syempre, it's kadiliman, no? They're doing so well as the defending side, as the global risk. They're not letting E-Arena, pero at this scenario, Dax, no? I have to be very careful of Mbotsi kasi ang ganda ng tutok niya dito sa may bandang ilalim. Absolutely agreed. Kanina pa siya nag-play into that lane at kita mo, iba kagad ang adjustment ng KDM. Hindi na sila pumapasok doon sa bridge dito sa water. Si Mbotsi gusto sana mag-play into the ramp. But this is where I get concerned for E-Arena. Dito sila nagigipit actually. Yung kadiliman, ang ganda ng sight control nila so far. Pinilit ng E-Arena kanina i-push yung B. Hindi lang sila nag-rotate at yun tuloy, nakugandan sila ng KDM. And speaking of KDM, right now, Pabi within the site. Siya ang magiging first contact dito. Flashbang pangapalapitan. Aimbot Sido, as you've said there, Vince. He gets another one. Huli si Wovic, si Sugus rin. Ayan na, nasagot ni Whoopi. At ang KDM nakapwesto na naman. Nako, you don't give Whoopi the sniper rifle, ha? Vin, kapag ka-festival, tapos naka-sniper itong si Whoopi. Pabi? Pabi? Hello? Pabi? Surprise. 1, 2. 1, 2. Sinunahin ko. Oh, yes. Ayan, Aimbot ayun na muna. Ayan na nga, huli na nga. Pabi! Bigla na lang! Pinitik ang lahat! At mukhang pulado doon ang E-Arena. KDM get the second round. Ang ganda nun. Actually, ganon, guys. Ganon ang tamang approach, especially if you're playing ranked games alone, solo, no? Agreed. Bago kayo bumarel, you have to gather information muna kung ilan yung kalaban within the vicinity. And that is what Pabi did. Hinanap niya muna, merong isa. Meron pang isa doon sa may kaliwa niya. Tapos may pumasok na isa. And he wins. And just like Whoopi sniping C1 out of this game, grabe. No orders for you, sir. Pero yun nga, kadiliman, trigger discipline. And pagdating dito sa kanilang mga site mismo, no, biglang nag-hold back yung KDM. They play it safe. They play their side mismo. Maraming teams gusto lang lumusob. Pag sila ang nasa global risk, hindi. Alam kagad ng KDM ano ang role nila dito sa mapang ito. 4v3 pang ang galawan. E-Arena, they lose. Yan na nga, Papi, hindi nagpapatalo si Sugo sa mga ng trade, pero andyan ang numbers para sa KDM. Wow, KDM, ha? I very, very love the confidence. Except for the first round. Ang nangyari talaga dito, after they win
that round, no? The second round, parang yung init nila, literally. Yun lang pala yung kailangan. Simulan mo, Whoopi, traidorin mo si Madjo, walang problema. Literally, that set the team a place. Kaya, tignan mo ang kadiliman ngayon, they're performing well. Yeah, tawa muna. Tapos ngayon, tiwala, the discipline from Kadiliman. Ito ang nakikita natin, Ren. May pagiging defensive play sila in maps like Desert. Majo, though, makakuha nga ng isa. Si Majo, hindi pa siya tapos. Sige, at ito. At walang makakalampas sa Kadiliman ngayon. Ito na, ang KDM. Bigla na lang all across the map. Dahil sa kanilang confidence, dinidiretso na lang nilang kayo ng E-Arena. At kita mo, naghunting na si Wovit. Goodbye, Sky! Natitira lang si Saron dito. 4v1 to, Si JC lang ang naging kapalit ng lahat. Saron, kailangan mag-ingat. Actually, he's going towards the position of Pabi and Wovik. At mukhang si Saron, nakita niya si Pabi. He took him down. Na-alerto yung mga players ng Kadiliman, and that is why they returned fire. Kung saan Kadiliman winning this round again. Okay, Kadiliman, if there's something or if there's somewhere you have to go, pakikwento naman dito sa chat para malaman namin kung kaya nyo bang i-2-0 to ulit. Oo nga mapapa-time check talaga tayo nito pagkatapos ng map number 1. Pero ito ang flexibility ng Kadiliman. Can play aggressive, can play defensive. At nakita natin gano'n ko well-rounded team tong team na ito so far sa kanilang matchup at yung E-Arena. Biglang iba na ang pwestuhan nila. Sige, they try to play into the water still. Pero yung pinapansin ko ngayon, ang angle ng C1, Skydo, actually beating out Whoopi. Give chance to others, sabi ni Whoopi. Pero malaking bagay ito para sa E-Arena, para sa push nila. Sky still trying to find another shot. It's Macho instead na makakahuli ng iba. Si Sugos ang patay. Imbotsi, huli rin ni Pabi. And that's KDM again with the answers against E-Arena right now. Grabe, nahihirapan ang E-Arena. Dito, even though they're the attacking side, they're the blacklist side, parang si Sai hindi maka-figure out kung saan niya ba itatanim yung C4. And now he's stuck in the river. Mukhang hinahanap niya kung saan ba pwede dumaan. No, he's in the bridge pala, waiting for some heads to pop off. Pero walang dumadaan sa radar niya, kaya he has to slowly back away. Kasi nasa kanya yung C4 He has to make his decision. Saan ba tayo pupunta? Sa A ba or sa B? But he's leaning towards the A side. Kaya itong si C1, he throws in some smoke para medyo malito yung mga players ng Kadiliman. Pero they don't know na they put Kadiliman on high notice. Saan nga ba talaga tayo pupunta? Pero this just gave Sai the opening to go towards A. Pero never mind. Sige na, salamat. Sa B na lang siguro. Pero bago-bago isip ni tropa Uy, at mukhang magkaka-timeout pa nga tayo patapos ng round na ito for C1. 8 HP and the Dream. Gusto sana makahanap na opening dito. Paubos na ang oras ng E-Arena. And Sky, nagtitiwaan na lang sa mga angulo mismo. Ayaw mag-peek out ng Kadiliman mismo. Yung, uy, nakapunta silang A. Si C1 nandun na pero si Sky, sabi mo nga Vince, diba? Nasa kanya yung bomba, nasa kanya yung C4, kailangan niya magmadali. At nahuli siya kagad ni JC. Caught in the act again. Kadiliman putting a stop to anything E-Arena plans to do. Napilitan ng mag-time out ng E-Arena dito, Dax, at kailangan pag-usapan. Pumasok na si Kramers para ilahad ang plano. Binubulungan niya na siguro si Whoopi. Whoops, nakita mo yung ginawa mo nung first round? Ulitin mo. Diba? Para mas mag-init ang mga players natin. Si Madjo ang unang biktima, diba? Try mo naman kay Pabi. Sino bang hindi masyado nag-iinit sa atin? Si JC, ayan, siya imoli mo. Para sunod, diba? Dapat lahat nung members ng Kadiliman nasunog ng molly. Tapos ng game na ito. Blessed by Whoopi. Kailangan 6v4 ang galawan. High five. Hello. Pangiti, rinig mo yan Madjo, okay ka na? Naka-recover ka na ba? Sa arason na ginawa ni Whoopi. Sige. Whoops alam mo na, sino target? Okay. Expect ko na to. May mamoli na naman tong si Whoopi. Di ko alam, mas nakakatuwa. Yung molly kanina, yung dubbing talaga ni Vince. Feel ko, pwede ka na sa mga Tagalog dub talaga ng iba't ibang mga shows. Yung mga, yung mga K-drama, yung mga, yung mga Japanese, yung mga anime, ganun. Japanese talaga na naalala mo, no? Tama. Pero, okay, 5-1. KDM. Very good. Mauulit ba ang 10-1 scoreline na nakita natin kanina thanks to, I already forgot, yung Evolution, no? Evo. Oo nga, tama. Yeah. Kaya yan, syempre. Gaya nga na sinabi ko kanina, no?
nakaka-pressure talaga yung ginawa dito. Yan, nakaka-pressure yan. Di ba? Ano yun? Okay ba? Pabi, receive a grenade harap-harapan from Sai. Nag-bounce. Pinapcorn. Pre, ang ganda ng bounce eh. Oops, no? Oo, off the wall. Malupit. Ay, C1, lumalaban dito ang E-Arena. Magandang start din para sa kadiliman, pero biglang may sagot dito. Ang mga Thais mismo. Pero C1, nasa baba lang. Kita siya ni JZ. Pero JZ, mag-ingat ka. Good fade away there. Bam, naplanta nga na yung C4 dyan. 2v2 ang galawan. Pero ngayon, first time nakita natin nakaplant ang E-Arena. Nako, yan na. They should do something about the C4. Pero my concern would be kulado si JC kasi below 50 na yung buhay niya. Sai and Sugus medyo puno pa yung buhay. Uy! Ayan na, nakita si Big JC. Wovik, kaya niya ba mag-2v1? Kanina nakita ko to. Pumalag sa laban ng evolution dito. Pero Molly, nakapukot ang buhay niya and nabigyan ng E-Arena ng 1 round. Ayan, nag-init ang paa bigla ng kadiliman doon. Ang ganda na sana ng grenade, pero sa totoo lang, yun yung sabi ko, for first time binigay ng KDM yung B-site na yan. Lumusob sila, dumiretso lang. At dahil doon, nakaslip through ang E-Arena. Kasi kanina pa sila nag-iintay actually na makapasok ng B ng libre. So KDM, babantayan nila yan ng mga ige. Baka nga mas defensive magiging play nila dito sa next round na ito ngayon, Vince. Defensive, kailangan talaga nila maging defensive dito. Kadiliman, actually, since they're the global risk, they have to be ultra defensive. Hindi nila kailangan hayaan talaga na makalapit sa kahit anong site yung mga members ng E-Arena. And E-Arena figuring out sa tulay, sa tubig, ba natin kailangan dumaan or we have to go the long route. No, pero makita natin si Movic talagang nakatutok dito sa base. Ayaw niya talagang iwan yung posisyon niya. Sugus! Binato na yung fishbowl sa kalaban. Buti na lang walang tetano yung salamin noon. Pero si Sai napabulagta niya si Whoop. Wala na silang spotter for the side of Kadiliman. Wala na si Whoopi. Yeah, E-Arena na nga, diba? Nakapwest na sila papunta sa may A. Si Majo nakahuli rin nung nag-alert na naiwan nga dyan. At dahil na-clear na ng KDM yan, sila ang nag-aanap ng ibang angulo papunta sa potential retake. Si Skydo, kahit 12 HP, has the sniper to watch the bridge. Hindi nakatingin dito ang KDM. Ngayon, napansin na rin, spray and pray. Isang bala lang kailangan. At ito na ang magiging retake ng Kadiliman. Saron, nag-iisa. Nandito lang, sumasayaw. Pero wala pa rin. JZ with the double shotties. And here we have it, Kadiliman with another round. Kadiliman again. Oo, matalo man kami ng ilang mga rounds pero okay lang, bounce back tayo. Pero look at the focus of E-Arena this time. Are they planning on something else here? Or are they gonna wait for the switch? Ika nga kasi we're almost there. This is the final round actually before the switch happens. Kung saan finally ang Kadiliman na makakahawak ng C4. Pero that would mean that E-Arena is gonna be playing the defensive role, the good guys dito sa game na to. But Imbotsi? Yep. Whoopi na naman. Palagi na unahan si Whoopi Oo nga eh. Kasi talaga Imbotsi has a great angle pagdating dun sa paglabas ng spawn ng E-Arena. Pero yung conversion mismo, tong 5v4, nagagawan pa rin ng paraan ng Kadiliman anyway. So, speaking of KDM, ayun yung magiging taga-hold close ngayon. I think si Wovik ang nandyan. Kanina, si Majo yun nandun sa may B. Nakatago lang sa likod ng kahon. Pabi, nag-iingat nga dyan. Wala na yung smoke. Alam niya may tao. Nandun sa tulay. Pero nga si Sky, andyan na naman. Sky! What a shot! Tatlo na ang napatumba. And it's just E-Arena with the red carpet treatment. Dire-diretso na lang papunta dito sa may site. JZ trying to fight on back. Pero mukhang malinis para sa E-Arena bago mag-swap tayo ng sides. Malinis to for them and that is the plan that they're talking about. So Menyas na sabi niya, men, gawin na natin to. Kasi if ever na magkakaroon tayo ng side switch and we win that round, this will somehow give us the confidence para magpatuloy bilang the global risk strike. And hopefully, no, we can see some progress dito sa E-Arena and no, magpatuloy or makaka-catch up sila sa ina-establish na punto ng Kadiliman. Still, 4 points ang hinahanap ngayon ng Kadiliman. 4 rounds rather ang hinahanap ng Kadiliman in order for them to seal the deal. And JC, ang may hawak ng sniper, Saruns out! Oo, dalawang sniper ang dala ngayon ng KDM. Habang sila yung nasa blacklist side. And JC, kinopya niya angle basically ni Imbotsi. Kita niyo yung success. Sige, thank you very much. Ako na ang gagamit niyan pagdating ng swap ng sides. And KDM with that first kill nga. Gana pa rin ng sino pang mapipitas. I'm watching out for Sugas as well. Nasa
nasa gilid lang, nasa Gedli eh. Baka makita pa nga ni Majo at dito natin nakita no, yung mastery na mapa ng KTM sa festival. Naghanap sila ng mga maliit na sulok dito para bilang mabigla sana yung E-Arena. Patience ang sagot ni Majo dito. Akit ako sa may kahon. Nakakita ako ng isa. Spray and pray! Parang nangisda lang si Majo. Puro ami kay Subus. Pero C1 nakipagsabayang bigas na medyo nabulag. Pabi! Grabe yung finish. Sai and Imbotsi with a sniper rifle on hand. 2v3 situation to Dax. Majo, ini-spray niya na lang yung uso kasi alam niya na may tao na naman tinatamaan siya. JC, denial niya na ang numero. Pero hindi telepono ang hawak niya, kundi C4. And they still have 33 seconds remaining on the clock. JC, wild din. Tinatamaan niya, nag-i-spray siya. Baka mamaya may mabulagta siya. Katulad ng ginawa ni Majo kay Mbotsi. And it's all up to the final guy. How can Sai survives this? Hirap doon through the smoke. Mukhang si Wubi pala ang may clear shot doon sa kabila. And Kadiliman, I was talking about it there, Vince. Yung alam nila yung mapa eh. Nakita yung sulok, nakita biglang may tao. Ang bilis ng mata, mas mabilis pa yung daliri sa pag-flick mismo ni Majo. And just goes to show, kung mag-try ka tumago dito sa festival, mapapansin ka pa rin ng KDM. KDM now with that recover, no? Pero sabi nga ng iba sa mga nasa chat ngayon, di ba? Hinahanap pa kasi ni Whoopi yung ano eh, yung recovery niya. Kung mapapansin nyo, siya ngayon yung nasa baba ng listahan with 4 kills and 8 round losses or round deaths, di ba? Pero if Whoopi managed to pull that trigger at napunta sa zone, no, he can somehow catch up. Pero for now, JC is doing the job for him. Higa nga, kung pumalya yung isang sniper natin, okay lang. You still have an insurance policy. You still have JC doing all the work for you. Mahalaga, you have to win this round, this map. Yun lang naman ang goal ng Kadiliman, to step that momentum and to push E-Arena further. Tama ka dyan kasi diba, well-rounded team ang Kadiliman. Lahat sila mga stars, hindi lang si Whoopi ang pinapansin. And speaking of Whoopi though, yun nga, the struggles continue. Basang-basa. You have to give credit to E-Arena. Ginawa nila yung homework nila. Pinanood nila yung VODs mismo ng KTM na dyan pa pwede si Whoopi. Batayan natin. Pero syempre, yun nga diba, step up malala ng mga ibang players. Nasunog si Imbotsi ni Pabi. 4v4 pa nga to at naghanap pa rin ng angle sana dito ang Kadiliman. Nag-iisip saan sila. Papunta dito sa may A. Majo again. Nice kill on to Sugus. Si C1 nandun lang mismo sa may A site. And KTM. Oh! Bigla na lang! May striker! May shotgun! C1 biglang naging security guard dito sa site mismo. Kaya ba ng KTM maka-push on through? Dito naman, nag-push si Saro, nahulin JZ. Pivot kagad, lipat dito, rotate, papunta ng B. Pero Sky, what a shot! Nahuli si Pabi! Delikado na ang Kadiliman dito, Vince. Medyo nabulag si Pabi doon because of the flash. At literal na Kadiliman lang nakita niya pero may puti. Somehow, JC, nakita si Sai na success nila yung pagtatanim ng C4 dito Dax sa B. At kailangan ng umikot ni C1 para hanapin niyang C4 na yan. 2v1 and JC with a peng-peng from a distance. Sabay fist bump ngayon ng Kadiliman. And they're looking for the next 2 round wins if ever to close this map. C1 becoming no one there in the end, pero malupit na round yun, especially para sa KDM. Doon mo nakita yung leadership ng team nila. Yung mid-round call mismo na lumipat ng site, lumipat ng objective. Libre yung B. Doon na lang tayo. Minsan mo lang makita yan. And KDM showing off again. Pero Imbotsi, he has been a star here so far sa mga first kills. Sige, kahit negative KD, nakakuha ng pitas. Si Sugus Red, sumugod na ang E-Arena. At sila na kami map control. Hindi pa tapos para kay Imbotsi. Huli rin si Majo. This is looking good para sa E-Arena. Naipit pa ang Kadiliman ngayon. At Sugus, alam niya na dito sa kahon. Kita ang bareta. At huli pa nga dyan si JZ. Wovik dito, magandang opportunity for a spray and pray pero 5 na lang ang buhay niya. He needs to run for his life pero Imbotsi with the finishing shot. 4-8 at kalahati pa ang kailangan talunin ng E-Arena to catch up into that score. But Kadiliman medyo nape-pressure sila to achieve that
last 2 round wins if ever na gusto nila mag-dominate dito sa Shaanxi map or sa festival map na tinatawag natin, no? Whoopi. And he finally gets his shot and he did! Okay. Tingin na tayo kay Whoopi. Eto na ba ang oras niya? Tama na ang pagbibigay sa kabila. Eto na si Whoopi trying to go for the shots through the smoke. Pulado na siya pero lampas pa rin siya dito sa may bridge mismo. And Manja actually kill on the Sugas. Ito na kagad ang kadiliman. Iniwan na nga nila yung bomba sa spawn nila mismo. Nag-aanap na sila mga pitas bago mag-commit sa site mismo. Pabi here. Over onto the slope. Okay, flashbang, Molly, lahat na lang grenade, handaan mo na kasi naipit ngayon ang E-Arena. Wallbang sana through the boxes. Pavi here knows exactly where they are. At ito na ang oras, wala na yung Molly. At dito na ang dilim, kadiliman. Dire-diretso na lang papunta sa B. Nag-iisa na lang si C1 pero kita natin, bantay sarado. Whoopi with the kill. A flawless round para sa KDM. Mukhang ito na, hinahanap na siya ng chat dito, Dax. At anong ibig sabihin ng M? Diba? Mauler ang ibig sabihin ng M. Guys, sa mga naniniwala, chat, ayan, M for Mauler, diba? Type nyo M Mauler. Yun pala yung building na yun. May buildings, sa sobrang paldo ni Mauler bilang content creator, nagpatayo siya ng building dito sa map na to. Totoo, diba? May faker tower yun. Mauler building. World first dito sa festival. Maniwala na lang kayo kay Vince, guys. Kasi ako maniniwala sa kanya. Pero ayan, tiwala para kay Wobik. Huli si C1 at mukhang wala na nga siya ngayon. Yun yung push sana ng E-Arena. Gusto sana na makuha ng map control. But dahil doon, bantay sarado na ang bridge. At ang kadiliman ay may isang buong chunk na mapa. Magandang mga angulo para makapwesto sana si Wobik at si Whoopi rather at si JZ. At eto na. They're looking to finish this round kasi this will be their last, sabi ng kadiliman. But for E-Arena, hindi kami papayag. Oo, nawalan kami ng C1 pero still, we could do a 4v5. We can entertain kadiliman at this rate. I can see some smoke being laid out here by kadiliman sa may bandang A site kung saan ang E-Arena talagang todo depensa. Every nades, every smoke, ibinabato nila para medyo ma-turn off yung mga kadiliman sa pagpunta sa B site. Pero sabi ng kadiliman dito, Whoopi leading the charge. Eto, tingnan nyo tong bola nito kung paano ko sinunog si Majok. Ganyan kayo masusunog sa akin pero walang nasunog. Wala nga, naipit dito ang E-Arena doon. Si Whoopi actually tumagos doon sa Molly kaya siya nakapwesto nga. Pero Pabi, napatumpa na rin ni Sarwin. And E-Arena, maganda pa rin ang pwestuhan nila dito sa B. May oras pa konti ang kadiliman. Bigla na lang silang lilipat papunta sa A at nawala ang bantay. Nawala si Sky. Pero mukhang nabating na rin siya para mahuli si Wobik. Mapaplant yung C4 dito sa site. Pwede pa nga. Pero inisip ngayon, JC and Whoopi! Whoopi! Here we have it! Doon sa dulo, nagpakita ang bayani. At ito na talaga ang kadiliman ngayon. Na-plant na ang C4. Nandyan si JZ at panalo ang kadiliman sa festival ngayon. Ayan na, sa mga nakahanap kay Whoopi, ayun pala ang mga bida sa huli nagpapakilala. Sabi niya, kahit bottom frag ako, hindi ako papatalo at mukhang, ayan, isang malupit na appear mula kay Cravers. Kompleto na ang bandang kadiliman, ladies and gentlemen. And this is their win, their first win in this series up against E-Arena. The rematch kung saan humabol dito si Whoopi in that final moments, landing those sniper shots sunod-sunod to finish that round. E-Arena, they showed up at kadiliman takes festival as per usual. 10-4, malupit na score. Alam mo na. Ay, nako. Ito na eh, kailangan maalala nila yung video. Guys, etong tournament na to, of course, Crossfire Legends Championship kung saan naglalaban-laban yung mga top 2 teams from Philippines, Malaysia, Thailand, and Indonesia. May kasama pang Vietnam yan. At kalaban ng Pilipinas ngayon, which is ang E-Arena
sila yung nag-champion sa region nila at undefeated yan. Kung we're talking about the prize pool, again, as a reminder, habang ini-enjoy nyo yung highlights ng kadiliman, no? 15,500, hindi pesos yun ha, kasi kung 15,500 pesos yun, pang barangay yun. Ito kasi, we're talking about Southeast Asian level, kaya US dollars tayo. Step up tayo, kaya ang sarap maging champion dito, Dax. Sulit na sulit ang oras mo sa Crossfire Legends at malupit ang nagawa ng kadiliman dito sa matchup na ito. Masasabi ka na lang talaga nung last round, no? Biglang, okay, Whoopi, san ka na? Ring ring. Here's the phone and here he is to get those crucial 2 kills alongside JZ. Pero dito natin napansin na naman na yung kadiliman ang bilis mag-adapt. Sabi ko nga kanina, no, na E-Arena halatang nanood sila ng bods. Pinandun na yung matchup ng KTM. Alam nila yung pwestuhan dito ni Whoopi especially. At may sagot sila nung pagpasok dito ni Mbotsi. But in the end, it was just still kadiliman doing what they do best. Adapt on the fly. At huwag natin kalimutan, hindi tayo magpapatalo, no, sa festival. Mapa ng Pinas yan. At yung KTM talaga ang nagpapasimuno mismo niyan. At syempre, nakita natin dito, festival still, hindi ito yung Whoopi na nakita natin nung unang festival map kung saan it was between them and E-Arena din, kung saan nakakuha ng 30 si Whoopi. And this Whoopi that we've seen, medyo nag-struggle siya, pero he did deliver a very spectacular finish, diba? Still a classic Whoopi na nakita natin, pero sa mga ganito classic map or round, Dax, no? Parang feeling ko, guys, no? Alam ko nag-agree din yung iba. Nasaan na ba si Easy Boy? Kasi ang dami naghahanap kay Easy Boy dito, no? Papasok na ba si Easy Boy ng kadiliman para buhatin ng kadiliman? Or are we gonna see Whoopi wielding that AK in the power supply? Remember, ang ganda ng 5-man spray niya. Yeah, it happens, no? Yun biglang nagpapalit mismo ng setup yung kadiliman. Pansin natin, 2 snipers nga kanina sa festival. Pag power supply, as you mentioned, pag hindi sila maghanap ng magandang angulo gamit ng sniper, spray, pray, panalo with those rifles. But I look back at that festival map and iniisip ko rin yung mga besides yung Molly sa simula, no? Yung mga nagawa rin ni Ma'am Majo, especially ni JZ talaga, na nung kinailangan ng KDM, ng Star Sniper, nung nahirapan si Whoopi, andun si JZ 14 kills para sa kanya. And then si Majo, entry player, taga-bantay, taga-check ng mga sulok, 16 kills. Big heavy hitters for the KDM side there. Well, for kadiliman still, nagawa naman nila yung job nila, and that is to win every win rounds, actually, no? Hindi naman every rounds kasi nahirapan sila because of Sai and Mbotsi getting 10 kills, diba? Mataas na yun for E-Arena, pero medyo may mga nag-struggle. Nakita natin talaga na, of course, underperforming si Whoopi on this map alone, pero syempre, that did not stop him and the entire kadiliman team to finish this map alone. This might not be their map today, but I think siguro mas nag-lean sila more on the next map, which is power supply, kung saan mas nakaka-pressure yung haba at yung laki ng mapa. At syempre, kung nakita nyo kanina yung pangyayari, no, niliyaban mismo ni Whoopi. So parang ang nangyari, passing the flame. Siya yung All Might at siya si Deku. Lumakas bigla nung minoli, no? Ay, nako. One for all. Yun pa nga. Yung pala yun. Yung pala Hindi yun. pala buhok ang kailangan niyang kainin. Bibigyan mo lang pala ng molly si Majo, di ba? Okay ka talaga, Vince. Yun nga, di ba? Majo there, you can see the stats, 122 ADR, 3 headshots, 1.7k damage. At sa head-to-head natin, yung mga gusto lumusob, gusto makahanap ng angle. Not the best games for both Wovik and Sarun. Pero kita natin gano'ng kadikit rin yung maging stats sila. 1.2k damage na pareho, no? Yung multi-kills rin ni Wovik nakatulong doon para sa kadiliman in the end. Wovik and Sarung, sila ang nagtapat ulo sa ulo, kung saan mas lamang itong si Wovik ng 3 when it comes to multi-kills, no? In terms of damage, lamang din naman si Wovik, of course. Konti lang yung diferensya, pero they both got 1.2k, which is very important. Pero still, Wovik on top. Kadiliman dominating that festival map. And syempre, tapos tayo sa nakaraang map kung saan kailangan na natin mag-focus dito sa power supply. And if E-Arena choose this map,
I'm expecting that they should step up. Walang desert map, but we're gonna be changing this differently. Power supply is the name of the game, Dax. I am so excited kasi sabi nga nung iba sa comment section, matatapos na lang lahat itong Crossfire Legends pero yung kabilang bang hindi pa tapos yung series. Mauna pa nga tayo. Kahit gaano ka-late pa tayo nag-start, no? Pero yun ba ang magagawa ng KDM? Gusto pa ba nila manood ng iba? Tuloy pa nga nila ang kanilang pwesto dito. Pero i-arena, no? Yung pagdating sa power supply, kailangan natin pag-usapan yung huling matchup nila na nag-overtime pa nga against TXT. Nanalo sila doon. And from that point, no, parang doon sila naging confident na pwede natin paganahin tong mapang to. Pero sabi mo nga kanina, no? KDM, once they go to that 5-rifle setup, nakakasakal yung nagiging pwestuhan nila. Pag may smoke, isi-spray. Pag may angulo, babantayan. And when they play that defense, doon natin nakikita gaano kahirap makapush through sa kadiliman. Pero pansin ko, no, na sila magsa-start sa blacklist ngayon. So sila ang magdadala ng C4 sa simula. At eto na ang simula, I think, for Kadiliman to establish their dominant run. Just like what Evolution did dito sa ating Group A. Group B, syempre, Kadiliman, papatalo ba yan? Kaya kailangan talaga nila mag-step up dito if they wanted to have a solid run. Remember, Kadiliman also unbeaten. Hindi pa sila nag-overtime map. Almost because of E-Arena, pero they prevented that to happen. Pero this time around, no overtime. E-Arena struggling. Power supply na ba ang sagot para makabawi yung E-Arena? Dax! This is the map number 2. Power supply naman tayo between Kadiliman Esports and E-Arena. Yeah, map number 2. Gusto sabihin ng Kadiliman, last map of the night. Matutuloy ba ang gusto ng KDM o sasagot pa ang E-Arena? Andito na tayo ngayon. Mukha nga ang E-Arena dito sa depensa. 2, 3 split. 3 ang pupunta sana sa A. Biglang utility. Papabantay si Wobik. Bigla na lang siya. Mag-duck for cover dun sa tulay mismo. Pero ang pinapantay ko kung sino man ang magko-contest ng bahay dito sa E-Arena side. May isang nakapwesto, si Suguz. Siya ang nasa itaas dito ngayon. Vince Majoren, malapitan na kagad at mukhang umaanggo na kagad ng KDM papunta sa A. Ito na nga. Saktong liyab lang. Saktong painit lang ng dance floor. Testing the waters, ladies and gentlemen. Dax, meron pa rin nakatutok. Wala pa bumubulagta. And Whoopi with the magic fingers sa rungs na naka-crouch. Pinabulagta niya. Bobby, hindi na nagpatalo. Kahit tumalon ka masugus, tatamaan ka ng headshot sa ulo. Parang siya yung tumalon eh. Tapos naging headshot dahil dun eh. At bigla na lang ina nga si Majo. Dire-diretso na lang Kadiliman. Maganda nga pwestuhan nila dito sa may A. At si Sky nakakuha pa nga ng dalawa. Naplat na nga yung C4 3v2. Si Sky pag-asa ngayon ng E-Arena. Gonna sana throw the smoke. Can't find the angle though. And yeah, Wovik did fall a while ago. But KDM right now, they're just so ready for this one. Isa, nandito mismo sa may site. Dalawang nakabantay dun sa kabila. Konting pulado, Sky nahuli rin ni Majo. Magandang angulo yan. Nag-iisa na lang dito ngayon si Ninoise. Nagka-substitution apparently yung E-Arena. Pero yun nga, dire-diretso na lang siya mismo dito sa may site. Nadaanan nila yung C4 pero dalawa pa rin ang kanyang kalaban. And Kadiliman, handa sila. At sa kanila ang unang round ngayon. Nako, Kadiliman, pinaghandaan nila yung power supply kahit E-Arena ang pumili nito para sa kanila. Pero Kadiliman, they are definitely on the roll. At gaya nga ng sinabi ng iba, di ba? Parang mas mababa nga ito, mas pabor pa nga ito sa Kadiliman, and that's why they are delivering so well when it comes to their performance. At every nook and cranny, every spot. Whoopi again with his magic fingers. Si Nine Noise na kahit kakapasok lang, welcome kagad ni Whoopi. No, kahit sino kalaban, kahit sinong pangalan, kaya ni Whoopi. And as you said na, yung KDM naglalabas ng 5 rifles here, pero sa simula palagi, pag pwede gamitin ni Whoopi yung sniper at hindi siya napapatumba, sige lang Whoopi, gawin mo ang nagagawa mo. Through the smoke sana, yan ang Molly rin. Lahat talaga nakabantay dito kay Whoopi ngayon. And it pulls so much attention towards B na nakakalusot yung KDM patungo na naman ng A-site. Hindi ka makalusot dito or else. Nako, mahihirapan sila mag-time ng C4 pero okay lang. Kahit naman hindi natin kailangan tanin yung C4, mahalaga, ma-eliminate natin yung mga members ng E-Arena. At bawas na nga sila ng Nine Noise because of Whoopi. And this time around, parang sabi nila, i-hold na lang natin yung mga position, no? B-side, pero dito 1v1 duelo, pero sabi ni Sai, hindi ka man nanalo, Wovik.
because I'm gonna spray you down. Pero this means a 4v4 situation dahil bumulak tayong isa. Papasok na dito si Whoopi with a pistol on hand kay Sarunk. And now, it's gonna be a 3v4 situation. Denial na ni Whoopi ang telepono. Yun na nga, diba? Napwesto na ang C4 Whoopi. Hindi pa siya tapos. And with that second kill, ayun na nga yung tempo. Nasa kanila, but Sky is not just having a good map, he's having a good series. Tuloy-tuloy na lang siya naging hard carry dito ngayon ng E-Arena. At si Sky, gusto sana mabuhay pa, wala pa rin. Nandito na si Bobby. Ayun na nga, 1v1, 1 HP pareho. Puladong-pulado, isang pitik patay ka na, isang hinga mapapatumba. At sino manguna? Mukhang nandyan pa rin ang kadiliman ngayon. 2-0 na para sa kanila. Wow, kadiliman doing us favors dahil I believe na yung mga viewers natin hahati daw yung atensyon. Hindi alam kung saan Bambang tututok. 'Di ba? Yung iba sumusuporta sa Pilipino. Eto, kadiliman muna tayo. Pero kung gagawin ng kadiliman na manalo ng 10-0 at sa second map, naku po, bibigyan nila tayo pagkakataon manood ng Rora. 'Di ba? Saktong-sakto yung isang player dito. Diba? Streamer ng Rora yan. Ito si Wobik, no? Baka gusto nila kasi makip-support rin. Kaya nga, diba? Speedrun malupit. Sana sa kadiliman. Pero habang nangyayari to, E-Arena, doon naman sa kapila, mas reserve ang pwestuhan nila. Mismo sa B, 3 ang nakabantay. Andyan nga, si Sky. Siya ang ace player ngayon ng E-Arena in the series. 5 kills. Siya lang talaga ang may ambag sa totoo lang dito ngayon din sa stats. And Wobik, he is really trying to get in early on. Kung mahuli sana si Sky, mas madali ang buhay dito ng KDM. At ito na, nakatutok na si Siwa, nag-aabang kung may papasok ba dito sa may hagdan. Pero yun, Dako, binaril at na-alert si Madjo na meron palang nakaabang na striker doon. Pero si Siwa na, hindi, nakadalawa pa! Bilis naman ang sweep! Pero Whoopi, habang nangyayari yun, napabulagta niya si Sarunk. Pero this means a 3v4 situation, Dax, kung saan bawas din si Siwan after that striker kill. And now he sees one from above! And that wastes any time, Whoopi! Binaril ng striker, pare. Wala, striker talaga para sa mapang ganito. Papi na natitira. 1v4 pa nga at mukhang E-Arena ang makakasagot dyan. Kung nagawa ni Eustace, diba, nung week 2, ito na nga, si C1 ang magdadala ng striker dito sa week number 3. At doon kailangan maging maingat ang kadiliman. Kung wala silang control, doon sa lanes, doon sa bahay mismo, bigla na lang masashotgun sila sa pagmumukha nila. Ayan na, sabi daw ng iba, hindi na kinaya, kaya napilitang kumapit sa striker. Pero, kaya nga lang sinasabi namin, no, if that can get the job done for you guys, mahalaga yon. Kaya for E-Arena, kahit sabihin yung medyo napilitan silang kumapit, okay lang. Kasi it helped them win the round. And kadiliman, somehow, they have to figure out how to deal with C1 striker. Diba? Ang hirap kasi na may shotgun sa pagmumukha mo, gusto mo lang naman gumapang, tapos na lethal, insta-kill ka lang because of the striker na hawak niya. Oh, kung 50k pa naman ang prize pool, siyempre, tayo magtitiwala sa striker sa magandang mga angulo mismo niya. Pero doon mismo, rin sa A-site, pinapatayin ko si C1 na naman, ang Mr. Striker, si Majorin! Si Majorin nakisama na, striker v striker, shotgun versus shotgun, pero Wovik dito, huli niya ang dalawa. Bukas na ang B-site, di na nila kailangan labanan si C1 dyan. At tamang call dito sa kadiliman. Oops, I'm out, peace, dito na tayo sa B. Grabe si Wovik, di ba? Yung mga tutok niya, walang mintis. Pero si Sarunk, somehow, binawian si Papi. Pero eto, para ma-pressure kayo, itatanim na natin yung C4. Nasa may B-side na. At lahat ng mga miyembro, naku po, pain pala yun. Nakita na alert na nasa B pala, sabay nag-spray. Dito si JC from behind, naging alay siya. But Whoopi with the final shot. Kadiliman is now back on track. Yeah, and Wovik basically, nakuha niya yung revenge na hinahabol niya. Ilang beses na siyang in-overrun na maraming players doon galing sa B na dumediretso lang sa kanya. Ngayon, nahuli niya yung dalawa. Naging opening yan para sa kadiliman. At sabi mo nga, diba, na si Jay-Z nag-hang back lang ng konti at na-cut off niya yung rotation ng E-Arena nung nahuli niya pa yung isa doon sa dalawa. So, great calls there for kadiliman. Yun nga, nakikita natin palagi ang bilis nila maka-access nung ano yung nagiging scenario dito. Wovik though, ito na naman tayo.
Wovic, paglalaban mo ba yan? Pulado ka na! Ayan na nga yung snowman! At Christmas in January, ako kakatanggal ko lang ng Christmas tree. Mukhang masyadong maginaw dyan, boss. Pero Whoopi, he has the answer. And Kadiliman, they get the trade, they get the site. Ito na nga, into the A site. Sige, pero C1 nandyan pa rin. E-Arena, dito ngayon, puro gulo na lang sa mapa mismo. Jay-Z, siya na lang ang natitira. Pero alam mo gagawin mo kung nandyan rin si Sky. E-Arena will get their second round there. E-Arena, it seems like they're slowly trying to get their confidence back. At yung pagngiti-ngiti nila na yan, sabi nila, man, nahalo na natin yung butas out of the 5 rounds na nilaro natin, no? Nakakalusot na tayo. So if ever we can continue with our strat, sabi ng E-Arena, this will somehow stop the momentum of Kadiliman and we might be giving them another overtime chance kung saan baka maiba yung narrative at tayo yung manalo. And this is why E-Arena risk the power supply map in order for them to somehow get the advantage. At mukhang ito na yung hinihintay nilang snowball, Dax. Naging wildcard sila mismo sa mapang ito, no? Nung pakataas nilang matalo yung kanilang kalaban last week sa overtime pa nga. And E-Arena, sobrang naging chaotic tuloy yung mga rounds mismo dito, Vince. Dire-diretso na lang, lilusob dito. Ang Kadiliman, naiipit si na Wovic. Biglang may C1 na may shotgun pala nandun sa A-site. And it's becoming a problem here for Kadiliman na sobrang kakaiba yung mga plays ng E-Arena dito. Hindi nila gaanong ina-expect. Whoopi does try to contest. Patungo sa may B. Tapos yung utility dyan. At may sagot rin yung E-Arena, no? Nag-flash mong sila sabay-sabay. Papunta doon sa connector. Nag-iintay na lang dito si Pabi. Mukhang mas gusto mag-regroup ng KDM bago sila lumusob sa A-site. Mukhang ito na. Hinihintay nila, kailangan nila magsama-sama. Pero ayun, ang ginagawa nila, nagbato lang sila ng Digo smoke towards me. And now they're going A. They're going very, very hard right now. Just like Wovic getting Sugus. Pero sa Rogues, he gets the trade. He gets 3. And that spray somehow was effective. C1 with the peng-peng towards Wovic. Whoopi na lang natitira. He turns his back and you don't do that to me. With a fist bump, sabi ng E-Arena. Oh, what a shutdown galing sa E-Arena. Na, yun nga, diba, nandun lang sa Pitsisaro, naghihintay lang sila sa mga pwestuhan nila. At kahit mag-regroup pa nga ang KDM, kahit magsama-sama pa silang 5, napatumba kagad yung 3. Dahil kay Saron, and it just goes to show that E-Arena, they really feel a lot more confident sa ganitong klaseng mapa, no, Vince, na handa sila sa mga tinatapon ngayon ng KDM. Whoopi, naka-sniper pa nga siya dito. Kailan natin makikita yung adjustment into the 5th rifle? Baka later on pa nga. At si Saron, he's not done. Mainit ang kamay. Hulin niya si Majo. Wovic there, gets the response. Sige. At gusto i-clear talaga ng KDM lahat ng sulok ngayon. Kasi alam nila ang nagbabantay lang ang E-Arena. Checking every corners is a vital strategy, especially if you're playing in the power supply map. Kita mo naman talaga kung saan every boxes baka may katawan diyan, may nag-aabang sa iyo na biglang kapag ka nakatalikod ka saka kai-spray. And now, unti-unti na pumapasok ang Kadiliman sa B side, nakaabang si Nine Noise, and now I think the entry was there. Pabi knocks down Sugus towards the head, and now they're going straight at it to B. Pero sabi ni Pabi, sige, tumabi ka dyan, Nine Noise, you're gonna be taken out at 40 seconds na lang. Inorasan na nila yung E-Arena with that C4. Oh, maagang push into A allows them to play back into that B site, at yun pa nga, na-cut off ang E-Arena. Kita rin si Saijan. Whoopi with the double in the end, and Kadiliman, ayaw nila magpatalo. Nasa kanila pa ang lead ngayon. They still had the lead here, Dax. And Kadiliman right now, ayaw nila ng dikit yung laban. Oo, nakahabol ang E-Arena 3-3, pero Kadiliman, they had to set this apart. Kadiliman ngayon is now playing on round number 8 at sinusulit na ng Kadiliman ang mga rounds na hawak na yung C4. E-Arena, on the other hand, no, it seems like baka ma-awaken sila if ever na nagkaroon ng side switching. Sawa na sila mag-defend, sawa na sila maging global risk. If ever na maging blacklist sila, walang problema. And Whoopi with a spray! Oh no, with a snipe on Sai! Grabe! Big kill para kay Whoopi, pero mahirap to. Out in the open, nahuli siya utility. Napansin pa siya ni Sugus at na-trade kagad ng E-Arena ang loss nila dyan. So 4v4 muna, baka mapilitan pa nga ang Kadiliman. Lumusob na lang
dito sa may A site. At pansin ko rin, may deep smoke sila para lang mahirapan ang E Arena, para mahirap makakuha ng mga trade sana dito. Sarudo holding steady dito sa connector. Ayan na nga si C1 na naman naka-striker, pero si JZ ang makakahuli sa kanya. So trade for trade muna dito, blow for blow. Mukhang magiging palag ng kadiliman. Pero ngayon, isolate na nila ang mga kalaban nila. That's what the smokes are all about. Ganyan ang utility play ng KDM ngayon. Ayan na. Pressure play again for the side of E Arena. Sa wakas, naitalim na rin nila ang C4. And this will force E Arena to react. Especially Nine Noise, siya na lang titira. He has to clutch this in order for him to defuse that C4. Time is ticking, Dax. Paano sasagot si Nine Noise dito? He needs to gather information first. Pero wala na siyang oras makagather ng intel dahil pagsilip niya pa lang sa kabila, napabulagta na siya. And kadiliman again. Trying to, makalamang, di ba? Tagalog ko na lang. Bakit ba ako nag-i-English? Oo nga, Tagalog broadcast tayo, boss. Pero yun nga, di ba? Lumalabang ang KDM kasi nakaka-adjust na naman sila. Pansin natin, yung sinabi ko kanina, yung smoke talaga sa left and right nung A-site mismo, laking tulong yun para magiging 1 by 1 ang E-Arena. Kung mag-swing out sila ng smoke, huli sila. Kung mag-stay sila, walang makakatulong. Whoopi, of course, pressure kung pressure. Nandito pa rin nag-iingay papunta sa B. Alam kagad ng E-Arena sino ang magdadala ng sniper ngayon sa kadiliman side. Kundi si Whoopi yan. The rest of the team, Sugos, actually, he's just spraying here. Para matakot sana yung KDM, pero nakuha pa rin yung kadiliman yung pwesto dito sa bahay mismo. Uy, no. Low peek kay Whoopi, pero walang tao doon. Checking every corner. May nakita siyang katawan, pero kakampi niya pala yun. Si Pabi pala yun na nag-spray din sa gilid. Kung ako yun, malamang kinalabit ko rin yung gatilyo sa sobrang pressure ko. Pero buti na lang kakampi ko yan. Pero wag niyo na akong i-invite sa mga RG ninyo kasi ganun ang mangyayari. And Whoopi actually not wasting any time sa Rooks ang pinabulagta. And Whoopi finally getting someone on his sights. Very, very nice. Nagsugos rin. Sinugod na ni JZ. Okay rin si Whoopi kanina. Talagang hinakap niya yung pader. Dire-diretso na lang doon sa corner na wall mismo. At walang nakatingin ngayon sa kadiliman. Mukhang E-Arena. Nag-iisa na lang si C1 dito. At ano magagawa mo, boss, kung pistol lang ang hawak mo ngayon? Striker pa nga. Striker pa more. Ayun na nga, out in the open. Mukhang AK ang lalabas niya pero wala pa rin. Kadiliman with that flawless last round. At mukhang tayo mag-swap ng sides na ngayon. Okay, oras na para hawakan ng E-Arena ang C4. Make or break situation to kasi kanina medyo fair lang, no? Nakahabol ang E-Arena as the global risk side pero mas nakalamang ang kadiliman dito. So that means if they're gonna be applying that logic and E-Arena is doing so well bilang attacking side, this is gonna be good for them. But if not, kadiliman can snowball all throughout the 4 rounds. At eto na nga, baka mamaya makakita na naman tayo naka-striker dito sa may bintana. Mag-iingat lang talaga. Oo, pero muna, sniper muna ang galawan. Whoopi quickly trying to get the peak there pero wala pa rin. Nagbintis ang bala. E-Arena. Noise. So sanang lumusob nga dyan. So molly muna para makahuli ng kalaban pero wala. KDM. Nag-back off na kagad sila. At pansin mo dito, Fins. Tama ang sagot kagad ng KDM. 3-2 split muna dyan. Binigay muna lang yung connector control. Makalusog sana dito ang E-Arena. Andun pa rin yung KDM sa kabila. And JZ, he's good for the one already. First pick para sa kadiliman ngayon. First pick indeed. Sarungs now out of the equation. Pero ewan ko lang na napansin ko, may mga certain strat na ina-apply ang kadiliman. Remember Whoopi wielding an AK, chasing now with a double pistol. Pero it seems like sabi ni Whoopi, I'm not gonna be wielding AK. Parang mas gusto kong tumutok with a sniper rifle. And ayan, he's now back into his A game, but I kind of miss the variation kung saan Whoopi was forced to play bilang rusher, yung mga tagalusob. No, diba? I get you. Instead of him being a sniper. Oh, gets ko rin, pero feel ko dito nakukuha ni Whoopi yung confidence niya, di ba? Tahimik yung game number 1 niya. Game number 2, naku, siya ang nagdadala na naman. 11 kills, Majon JCI na lang patalo sa teammate nila. And here we have it, C1 na lang siyang nang-iisa dito. Nahuli niya si Majo, tumatalon. Sige, Whoopi, kayo rin! Pareho napatay niya. Tumatalon-talon nga dyan. And he does have time here, Vince. May oras siya makaplant ng C4 dito.
Pero hinahabol na siya dito. Actually, si JC now coming in. Coming in for Hello? him. KDM? KDM? Kailangan lang mag-ingat dito, Vince. Kailangan lang mag-ingat. Ayun. Buti na lang. May pabi tayo sa kadiliman and all good 7-3. Maganda sana yung ginagawa niya doon. C1, the final guy. I think he got 3 consecutive kills. Pero hindi natatalab kay Pabi yan. Okay na yung tumatlo. Huwag mo nang sobrahan, pre. Nataninga ka na namin. But this will give, you know, E-Arena some kind of momentum shift. Pero kadiliman, dininay ni Pabi eh. And they're looking for 3 more round wins if ever kadiliman wants to end this. And it's just 8 PM. Grabe ah. You're welcome, Vince. You're welcome. Sana hindi natin ma-jinx kan. But Sai, of course, has been strong here. Huli niya si Whoopi. Mukhang napapaisip ng KDM kung tutuloy pa nga nila tong setup na ganito. Pero Majo, malalim to ah. Malalim to sa short, Vince. Andito lang siya sa sulok. At may idea kagad ang E-Arena. Molly pa nga. Nade rin. Majo, mukhang natatamaan naman siya dyan. Pero mukhang siya pa nga makakuha ng isa. Linusob nilang si Sugo sa pagbumuka ng kalaban. Noise also tried to find the trade but no. It's E-Arena struggling to find answers. At yung kadiliman mismo, nakatakas pa nga yung naipit dun. Papigilan dito and again a spray. JC trying to connect one pero wala pa naman siya masyadong tinatamaan dito. Sugus ang nabawasan. Whoopi naman sa kabila. 4v4 situation Dax and C1 is trying to go towards the B side. Tinitignan niya yung bawat kasulok-sulukan ng mga box. C4 holder sa runks nandito. Nagbabato siya ng utilities. Binulag niya yung mga members ng kadiliman but he decided to go towards the B side kasi nga naman napansin nila na maluwag doon. Ba't tayo nagsasaya ng oras sa A? Totoo, libre dito para sa E-Arena. At yung kadiliman pa nga, mapipilitan mag-play ng retake nga mismo. So sila ay magsasama-sama na lang to try and push into mid. Noise. Okay itong idea niya. Nakatago lang siya sa ilalim. Baka mabulaga pa nga niya ang dumaan sa kanya. Pero kailangan i-check to na kadiliman. Nang nakatingin yung tuloy si Majo. Ang nahuli. Pabi will get the trade but that's already damage done dito sa KTM. Paubos na rin ng oras. Magandang pwesto to para kay Saron. Saron! Hindi siya magpapatalo dyan sa pwesto niya. Wovik rin. Try niya makalampas na sa smoke pero wala siyang takas against E-Arena. A 4th round here for E-Arena now. Aba, parang ayaw nila ng mabilis ng talo ha. Pero kanina, kung throwback tayo, kung maalala mo yung score sa festival map, 10-4 yun. Ang tanong, eto na ba? Nasagad na ba ng E-Arena yung power nila? Kadiliman ha, 3 more rounds na lang inaantay pero medyo lumalayo pa. Pinapahirapan pa sila ng E-Arena dito and E-Arena with the C4 on site, on hand, eh medyo nagsi-step up ha. Oh, and Sai again brings out the sniper here. Whoopi versus Sai. Bantayan natin yan yung Molly. Whoopi mag-back off per Pabi. Marami rin siyang kalaban dito sa kabila. Diretso ng shot. Sugus. Magandang off-timing yan pero hindi siya makahanap ng pitas sana. Majo instead with the pressure. 9 on fall. Sai catching out Whoopi. Big kill doon para sa E-Arena. At doon na mapapaisit ang E-Arena ngayon, Vince. Back off muna. May oras tayo mag-rotate kasi naiwan rin yung C4 doon sa likod. And now, yung C4 ha, medyo karga na nila, nakaisugos na, dinadrop, pinagpapasapasahan, ayaw nilang mabalagta ang C4, pinasaki C1, Wovik, na-down si Sarong si C1, pag-line up ka, kaya mo umapat, pero naisahan siya this time with a pistol. Wovik, pinigilan yung mag-init, pero JC did finish the job for him. Muntik na siyang makaapat doon, pero bakit yun naman pinigilan si Wovik? Mapapawaw ka na lang kay Wovik, no? At sabi mo nga, di ba, andun si Wovik nag-init through the smoke. Nabantayan niya yung angulo, nakuha niya yung spray mismo. At yun nga, di ba, kanina pa niya kinakalaban yung push dun sa B, whether be on attacking on the defending side, whether be at global risk of blacklist, andun pa rin si Wovik palagi para sa KDM. At ito na nga, Dax, nakatutok na yung mga members ng E-Arena. They wanted to eliminate all sides first. Kailangan muna nilang maging bakante yung bawat sides A and B. Every utilities, binabato na nga nila from nades to mollies. 9 Noise getting JC out. Sa ulo pa tinamaan and Sugus trying to set path by throwing those mollies. Very, very hot right now. Si C1, he dropped the C4. It seems like A ang lock nila dito, Dax. Oy! Majo, ano yun?
bigla na lang nabura ang kalaban pero E-Arena, sila pa rin ang pwesto dito sa pit. At dahil lang doon, may pwesto sila papunta sa A mismo. Pero Whoopi and Wovic, andun lang sila sa likod. Baka nga mahuli pa nga nila ang kalaban nila ngayon. Whoopi with the shot, makes it a 2v2 right now. Wovic trying to play into the lane dito sa may bahay. Pero ayun ang si Sugos na sumugod na naman. Wovic trying to play the hero again. Pero hindi ngayon mangyayari yan. Kadaliman, they'll have to lose that one as E-Arena, makalima na sila. Okay. E-Arena, main. Ayaw nila ng 10-4. Gusto nila ng 10-5 para medyo umangat naman daw yung score. Pero for Kadiliman, it seems like pressuring to. If they need to somehow reset and cool off, parang now is the better time for them to time out. Para medyo mapigilan naman yung E-Arena. Definitely, if ever they win this round again, for E-Arena, no, I think Kadiliman needs to call for that timeout. Nine Noise, medyo nabulag. Dalawa sila dito. Hindi, alam pa nila pinapasok nila. Maganda yung spray ni Wovic, pero nauna siya ni Sugus. But, again, grabe yung dalawa. Mabilis ang switch to. Fabi was taken out with the headshot. Faster than fast, quicker than quick sa kamay mismo. And Sai again, impressing many dito sa E-Arena ngayon. Nasa kanila na ang V. At tama ka, Vince, feel ko kailangan mag-call ng time at ang KDM. Nabigay na naman nila ang B-site na yan. Mapapahirap talaga ang buhay dito ngayon ni Majo at ni JC. Hindi sila makalampas rin ng smoke. Nag-spray lang si Saron. Ayan na nga, tumama na rin yung bala. Biglang nasagot ni JC. Sige, pero 1v4 yan, boss. Mahirap talaga to para kay JC. At mukhang ang E-Arena na naman. 2 in a row para sa ating Thai squad. Thai squad na gustong tumay ng mapa, actually. So, if ever lang, parang now is the proper time for Kadiliman to stop momentum. To stop that momentum. Timeout can be called. Ika nga, para medyo mapigilan lang ang pag-apula or maapula yung apoy ng E-Arena dito. Because E-Arena is definitely snowballing their way through. Na parang gusto nilang humabol. Kadiliman, they have to step up. Just like Majo. What Majo is doing here, maganda yung wallbang niya ay sarong. Naging spotlight bigla dun sa pintana and Kadiliman now. Mas slow nila yung pace ng E-Arena dahil sa pitas na yun. Hindi lang pa, yun yung adjustment. Mukhang may kasama na si Wovic. Andun na nga si Whoopi na naman. So at the very least, hindi kagad na rush down ng E-Arena yung B-side na yan. Pero dito rin nag-iisip ngayon ng EA kung ano ang plano nila. C1 trying to spray through the smoke. Yung KDM, nag-show sila ng intention dito ngayon, Vince. Dahil sa mga smoke na yan, meron silang connector control, meron silang lane control. Majo do, mapapansin ba ba ito? Si Sugos! Si Sugos! Nag-back away into the flames. Sige, kahit masunog, buhay pa rin naman. At yun yung naging konting opening dito ng E-Arena. At eto na. Somehow, E-Arena, nawalan ka ng sarong, nasugatan si Sugus, kasi sugod siya ng sugod. They're throwing everything that they had. Sino na lang ba may utilities dito? Sai, medyo may granada pa, saka may smoke pa. Meron pa nga siyang molly dito. Sugus only has that molly. If they wanted to do an entry, I think you can like maghingi kay Nine Noise ng smoke saka kay Sai, no? Flash, actually, Nine Noise has that. Mollies, every utilities na binabato nila dito just to make an entry. Pero ayun, nakakatanggap ang kate ng molly ni Pabi sa may spray combination. Kiniliti lang ni Pabi with the spray ducks. Oo, at handa siya sa kabila. Ayun na naman, natakot na naman yung E-Arena sa smoke. At dahil lang doon, 1 by 1 silang lumabas at 1 by 1 silang pinatay ni Pabi. Yun yung moment dito ng KDM ngayon. Meron rin nakabantay si C1. Ayan, nakalimulusog sana. Huli na si Whoopi, sige. Pero nasa likod na ang KDM. Naghahabol, naghahanap. Si Sai na lang. Kaya ba niya to? 1v3. The odds stacked against him. And Kadiliman, yun ang sagot. 9 rounds na sila, isa na lang makukuha sila ng series na to. At eto na nga ang inaantay nila, guys, ang match point para masara na nila tong mapa na to. And kung meron tayong Guinness when it comes to the CFLC, I think this is the fastest and the shortest day ever. Week 3, day 1. Okay, sign me up for this. Mukhang ito na, chance natin magpahinga ng maaga, sabi ng Kadiliman. I just got here, man. Kakadating ko lang. Pero wag muna natin batiin kagad, Vince. Kadiliman need pa ng isang round. At syempre, pinapahirap ng E-Arena ang mga buhay nila. Dire-diretso lang ang E-Arena daw. Gusto talaga lang mag-steamroll papunta dito sa may A. Pero Wovic, hindi na naman napwesto. Maganda ang kanyang mga shots. Maganda ang magiging makukuha dito ng Kadiliman. At sila ang handang-handa para tapusin na ang lahat. 10-6.
as they win out on power supply. And talaga, the day is a day of sweeps as KDM, they cement a 5-0 standing sa Group B. Ganun ba talaga kapag kahinamon ng evolution sa Group A? Diba? If you're the top of your group sa Group E, kailangan mo minsan sumagot sa hamon. At ito ang hamon. Ito yung sagot na binigay ng Kadiliman. Kung 5-0 kayo, evolution sa Group A, kami din dito sa Group B. Sila JC, Majo, Pabi, Wobik, and Whoopi, they did deliver in the power supply map, Dax. This has been an incredible showing dito sa Kadiliman at kahit pinahirap ng E-Arena, yung matchup mismo, palagi may nakakakuha ng sagot sa KDM. Si JZ, si Pabi, si Wobik, si Whoopi with that sniper who really got his form back. This is the KDM na ini-expect natin. Ayan, kita nyo naman, di ba? Una pa lang sa first, Whoopi brought us our first kill, and that is with the sniper rifle. And kaya nga na-point out ko, no? Iba-iba talaga yung approach ng Kadiliman when it comes to playing the power supply map. Whoopi, gumagamit ng AK, pero sabi niya, hindi, kailangan yung mag-sniper rifle. C1, ito, medyo nanggigil na siya dito with the striker, ha? Ini-strike niya yung kalaban niya isa-isa, pero somehow, nabigyan niya ng takot. Oo, kailangan maramdaman ng Kadiliman yung takot. Pero yung takot na yun, hindi sapat. Kasi nga, sila yung Kadiliman, Dax. Ba't kami matatakot dyan? Kami nga yung Kadiliman, di ba? Diba? Sila yung dilim, sila ang ready. At yun yung naging pwestuhan talaga ng Kadiliman dun sa dulo. I think that last round na si Wobik, yung nag-iintay na naman sa push ng E-Arena. Nakita natin sa B, nakita natin sa A. Si Whoopi, na hindi talaga umalis ng Cypher. Pare, yun yung sabi niya, bawi ako guys, no problem. Don't forget, ako to. Kaya ko to paganahin. At yun nga, double digits ang kills niya with some great entries as well. But as you said, E-Arena, talaga, pinahirap nila ang buhay ng KDM. Between the adjustments of C1, between Sai as well being such a problem. Si Saron rin na yung mga mahilig lumusob sa E-Arena, no? Si Saron at si Sugus, naging problema sila para sa Kadiliman side. Medyo talagang nahirapan yung Kadiliman. Pero okay lang yan. Kadiliman kasi, Dax, kailangan din nila ng konting challenge. Tama. So ito na yung challenge ng E-Arena. Sige, di ba, nadadalian ba kayo sa amin? O pahirapan natin ng konti level 2. Pero sabi ng Kadiliman, yan na yun. Di ba? I-eliminate na namin kayo. Tatapusin na namin to. 10-6 finish. Sabay stretching si Whoopi. Nakakapagod. Nakakangaling nga naman magbuhat ng mahabang sniper rifle. And with this finishing touch, dalawa kay Wobik, dalawa kay Majo. I believe Pabi got the final blow. And that is the cherry on top. 10-6 on the power supply map. Flawless. Ganun talaga. Lahat ng mga Kadiliman matches, enjoy na enjoy kasi nakikita natin paano nakaka-comeback ang kalaban ng konti tapos biglang paano sasagot ang KDM. And that's really the biggest strength of this Kadiliman roster, yung kanilang flexibility, yung mga adjustments mismo, at syempre, yung kanilang star power mismo. Si Majo lang ang hindi umabot ng 10 kills, okay lang yan, kasi balik kagad sa form si Whoopi, balik kagad sa form si JC, si Pabi, Wobik though. This was his game here, Vince, and yun talagang dalawang round na siya ang nakakuha ng multi-kill sa mga lumulusob na E-Arena, yun talaga ang nagpanalo para sa Kadiliman. At eto na, sabi sa live ko, W Beans, pero hindi, Wovik, ikaw ang W sa mapa na to dahil nakakuha ka ng 15. Oo, 10 round ka na bulagta, pero kahit paano nakakuha ka naman ng 125 average damage per round. 4 na headshot pa yung 15 mo na yan. At parang birth year ko lang, guys, 2002. Totoo ba na 2002 ang birth year ni Vince G? Maniwala kayo, chat. Kung gusto nyo, sige. Kung ayaw nyo maniwala, sige. 2010 talaga ang birth date ko.
Batang-bata ka pa, boss, ha? Proud of you. Eternal youth talaga si Vinci. Pero yun nga, head-to-head natin si Majo na napag-usapan natin talaga. Na nakuha ng mga iba't ibang kills there. And sa kabila naman, C1, the striker king himself. Actually, di ba may round na naglabas ng striker yung Kadiliman dahil ginawa ni C1 yun nangyari doon sa bahay nung isa sa mga rounds earlier on. And Majo and C1 had a really nice head-to-head dito, no? We have, ayan, mas lamang na si C1 dito with the 3 multi-kills, Dax, pero syempre mas nakakalamang tayo bilang Pinoy kung saan Kadiliman on top of the leaderboard or of the Group B stages, kung saan never silang natalo. Same with Evolution Power. Hopefully Evolution Power na naman ako ng Evolution Power. Chinese nga yun. Ito kasi Vietnamese. Hardfire actually is the biggest threat na nakalaban ng Kadiliman. Pero I'm looking for the rematch dito sa week number 4. Pero E-Arena is now down on the checklist at wala na magaganap na rematch pa. So if I'm Paramex, PXD or Hardfire, paano ko masusugatan yung Kadiliman para bumaba sila ng standing? Yeah, well, we'll find out in the future kasi ito naman ang schedule natin bukas. Sa mga matchup natin, it's Full Sense versus EVOS. And then, yun nga, hype natin yung Hardfire and they're gonna be going against TXT. Makakabawi ba ang TXT dito sa week number 3 and 4? Wala pa silang panalo ngayon, pero mahirap kagad ang kanilang unang rematch dito, Vince. So, I can't wait to see what happens tomorrow. Unfortunately, though, talaga yun yung araw na walang Pinoy team, no? Oo, ito yung araw na walang Filipino team, Dax, pero okay lang, 'di ba? Ang mahalaga, on top pa rin yung ating mga kababayan, no? Medyo pahinga kayo. Makakanood kayo ng kabilang bang guys, pero kung ako sa inyo guys, samahan nyo kami dito ni Dax dahil this is just the second day of week number 3. Sana ako tumutok sa monitor ko. Nandito pala yung camera ko, kaya guys, it was a pleasure casting with you. Or yeah, Idol Dax, it was a pleasure casting with you. And because of you na nakapartner kita dito, 8:30 pa lang, wrap up na tayo. Oo, talaga ako para sa early in, early out. Ganun tayo, guys. Mabilisan lang talaga. At syempre magpapasalamat tayo sa lahat ng nanonood ngayon at sa lahat ng mga sponsor natin. Oppo Reno 14, alam mo na itong mga games na to. Inalaro dyan, malupit, maganda ang performance talaga. Makukuha ka ng advantage. Series Smooth Legend dyan sa Oppo Reno 14. You already touched it doon sa Juan Ayala, no? At mga players natin yung nilalaro. Obspot rin. Kita mo gaano kaganda yung clarity dito ni Vince G ngayon. Obspot B2 gaming webcam. I-capture ang panalo, i-stream ang iyong kwento. Alam nyo guys, pag Obspot yung gamit nyo, nasuzoom in, nasuzoom out yung camera. Pero disable ko yan. Siyempre, baka mamaya magulat kayo, tumutok dito sa noo ko. Ayoko yun. Pero kung may gusto kayong bagay na makuha dito, eto yan. This week, it's your chance to get the QBZ 95 Angel. So, nag-iiba-iba tayo ng weapon every week. Kaya, wag nyong palagpasin yung weapon of the week, guys. Maglalaro lang kayo ng Crossfire Legends. You can get beautiful skins, di ba? Saan ka pa? Wag nyo na palagpasin yan. And aside from that, Dax, no, meron din tayong gold na hindi dapat kalimutan. At ayun ay ang gold. Hindi pala. M200 Dominator. Kala ko kabisado ko na yung spill. M200 Dominator pala muna. Kaya mag-invite na kayo. Oo, diba? Gamitin nyo yung code ni Vince para may M200 Dominator siya. Baka naman, bigyan pa ng extra skins ang ating caster mismo. Pero yun nga, diba? Ito na ang queue natin para do sa ating gold na skin ng M4A1 Iron Beast Noble Gold. Top tier Red V has officially arrived in Crossfire Legends. Arami talagang pamigay ng Crossfire Legends. Pag nagbukas ka ng laro, makikita mo yung esports schedule, makikita mo ang pwede mo makuha sa esports center event natin. Kasi you watch the match, you win great rewards, makukuha mo yung mga pieces mismo ng AK at nung pistol as eventually makakuha ka ng magandang skin just by watching yung mga broadcast natin within the app. Saan ka pa, diba? Parang nanibago ako, Vince, nung nagulat ako, uy, nandito sina Vince sa aking Crossfire Legends game. Saan ka pa kung di doon manood, no? Actually, ayan, nandito ka na rin, Dax. So actually, guys, nakita nyo na kami ni Dax na mag-cast ngayong day number 1. Meron pa naman tayo upcoming days for the week. Maraming salamat sa pagtutok. Sa mga gusto lang lumipat sa kabilang bang, pwede na po dahil i-close na namin itong programa. In behalf of Dax, Vince G and Kuko TV na nasa likod ko, ayan. Thank you so much for tuning with us
this evening and see you guys tomorrow. Have a great night, everybody. Multi-kill.
ชำนาญแบบไปเฮงซี่ไปก่อน1เฮงซี่ล่างยัง แต่มุมนี้มันจะลวดฮึบ เทียบแบบ คิวนาทีเลย ก็มาดิครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าคนไทยเขาเล่นยังไง สวัสดีครับ ผมชื่อไซโลนะครับ มาจากทีม Full Sense ผมเล่นตำแหน่ง Support ครับ แล้วก็เล่น Crossfire มาเป็นเวลา 3 เดือนแล้วครับ แล้วก็เคยมีประสบการณ์ใน Mobile FPS มาก่อนครับ ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ผมไม่เคยเป็นนักแข่งเกมอื่นมาก่อนเลยครับ เริ่มเล่นเกมนี้เป็นเกมแรกครับ ก็ในฐานะที่ผมไม่มีประสบการณ์นะครับ แล้วต้องเจอทีมที่มีประสบการณ์มากกว่า ผมก็อยากลองฝีมือดูครับว่าทีมต่างประเทศจะเก่งสักแค่ไหน แล้วผมอยากลองดูว่าผมจะยิงสู้ได้มากน้อยเท่าไหร่ครับ ในวันที่ผมเลือกเอาจริงกับเกม Crossfire ผมรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปเยอะมากเลยครับ ในฐานะนักแข่งนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกกดดันกับแรงกดดันที่ได้มาจากโค้ชครับ เพราะว่าเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เราต้องรับฟังฟีดแบ็กจากโค้ชแล้วนำไปพัฒนาตัวเองครับ ผมเคยรู้สึกอยากจะหยุดครับ เพราะว่าบางทีแรงกดดันมันก็มากเกินไป แล้วก็ที่ผมยังเลือกแข่งอยู่ก็เพราะว่ายังรู้สึกสนุกกับมันอยู่ครับ แล้วก็ความท้าทายจะนำไปเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองพัฒนาครับ สิ่งที่ผมคิดว่าจากทีมผมที่จะไปสู้ต่างประเทศได้ก็คือ ความแม่นยำในการยิงครับ แล้วก็การสื่อสารที่เฉียบคมครับ ความฝันในฐานะนักแข่งคอร์สไฟของผมในตอนนี้ก็คือ การได้เป็นแชมป์และไปแข่งที่เวียดนามครับ และในปีหน้าความฝันของผมก็คือการเป็นแชมป์โลกครับ Eto na naman tayo, isa pang gabi dito sa CFLC natin. And it's week 3, day number 2. Unfortunately, no Pinoy teams, pero syempre dito natin maaalam kung paano magbabakbakan yung mga iba't ibang regions. Ako dito si Dax, kasama ko si Vince. Vince, kamusta? Oy, parang iba na naman setup natin dyan na. Actually, home sweet home na ito, Dax. So, nandito na ako ngayon sa aking teritoryo. Kung kahapon ay lumusob tayo, nagsugod bahay gang tayo kay Lakuko, but this time around, okay na ang internet, okay na yung bakbakan, but unfortunately, I agree with you, walang Filipino teams. Kaya, let's just enjoy the matches that we have here tonight. Oo nga, kwento-kwentuhan lang tayo, tingin-tingin rin sa mga laban. At syempre, importante yan kasi yung mga standings mismo ma-affect yung mga Pinoy teams down the line. Pero syempre sa lahat, unahin natin ang pag-thank you natin sa mga sponsors natin. Operino 14 5G, Operino 14 Series, Smooth Legend. Diba, ilang beses na namin sinasabi na ito talaga ang D-phone para sa Crossfire Legends. Yan naglalaro yung mga players. Yan talaga natin na-experience nung naglan pa nga tayo nun. Ewan ko kung magkakalan pa nga. I don't know what's going on. Pero alam nyo na, kayo yung magkaka-advantage, kayo magkaka-good time kung Oppo Reno 14 ang gagamitin nyo. At syempre rin, kung gusto nyo, clear ang picture, kita mo ang lahat, ayan nga, OBSBot Meet 2 Gaming Webcam, i-capture ang panalo, i-stream ang iyong kwento, at yun talaga yung nakikita natin, no? Vince, yung mga cams ng mga players, doon natin nakikita yung pag-i-emote nila, yung mga dubbing sessions mo, pag nag-time out, ganun. Actually, ang ganda talaga ng ang ganda talaga ng OBSBot kasi kitang-kita natin yung kwento at marami tayong pwedeng masabi sa kwento nila. Pero one thing's for sure, all of those teams talagang palaban sila. At syempre, kayo din na mga palaban sa ranked games, no? All you have to do is to log in to get your weekly free weapon, the QBZ95 Angel. So, pabago-bago ang ating mga free skins dito every week. Kaya kung ako sa inyo guys, kolektahin nyo na. Huwag nyo nang palagpasin yung mga free skins just like this one. M200 Dominator kapag kayo
ay nakapag-invite, di ba? Magiging upline kayo at magkakaroon kayo ng M200 Dominator. San ka pa? Naglaro ka na, naghikayat ka pa ng mga bagong player, tapos pati sila may chance magkaroon ng M200 na yung Dax. Oh, ginawa pang MLM. Real quick to na. Pa yun nga, diba? Tingin na lang sa mga invite codes na yan. At syempre din, top tier Red V has officially arrived in Crossfire Legends. Gold na gold. Makintab talaga. Yan ang M4A1 Iron Beast Noble Gold. Kasi, sa totoo lang, Vince, nakikita natin yung mga gold skin madalas sa mga pro players. No, yung barret, na yung sniper, yung skin of choice na yung gold. Kung gusto nyo maging rifler rin na gold, ayan, M4A1, talaga control na control. At syempre, continue nyo rin ang pwede nyo makuha dito sa Esports Center event natin. Mga prediction, yung viewing time, watch the match with great rewards. Makukuha nyo yung mga pieces, yung mga parts ng AK at ng pistol. Eventually, makukuha nyo. At madali lang naman mag-claim. Nakita ko yung mga mission, di ba? Vince, mag-login ka lang, manood ka ng 1 minuto, 5 minuto, mag-chat ka, tapos meron ka na yung currency para sa mga skins natin. Pero thank you nga sa mga sponsors natin. Ito muna talaga pag-uusapan natin muli, Vince, kasi itong araw na ito, date check, January 22. More than halfway through na tayo sa group stages, and dito talaga nagkakaalaman, no, kung pwede ka pang umabot sa playoffs natin sa February o hindi, depending sa standings mo. Well, matik yan kapag naka-qualify na sila, Dax, no? Makaka-uwi na sila ng $1,500. Pero ang goal mo naman dito is if you're in the group stage already, you have to make it to the top 4. Top 2 per group. So dalawa na yan. Tig-dalawa, 4, di ba? Basic math. Semi-finals gaganapin sa February 7. Grand finals gaganapin sa February 8, no? Hindi pa alam kung saan yung venue nito, Dax. Pero nararamdaman ko, palapit na tayo ng palapit dito sa February 7 and 8. At sobrang lapit na natin makita yung Grand Finals na to, Dax. Gaano kalapit kaya? Alam ko may mga bumubulong-bulong dito sa akin bago nga mag-start yung broadcast Pero ito nga ang format natin. Napansin ko diba sa prize pool, no? 4K pag umabot ka ng top 4. So pag umabot ka ng February 7, laking pera na yan. Thanks to Crossfire Legends. Pero yun nga, format natin, yung open qualifiers last year, naging national qualifiers, yung PH, Indonesia, Thailand, Malaysia. Tapos nagka-finals rin. Doon tayo nagland sa 1 Ayala. Yung group stages naman, yung 4 na region na yun, sinama natin yung Vietnam. At yun nga, diba, nakikita natin sino talaga ang pinakamalas na region so far, and truthfully, mukhang two region race, no, ang nakikita natin sa taas ng standings with Vietnam and the Philippines as we have our group servings. No, speaking of the groups, eto na nga ang Vanguard Familia, Evos, Full Sense, O2, and Evolution. And sa kabilang grupo naman, we have Kadiliman, Paramex Mythic, E-Arena, TXD, and Heartfire. So itong 10 teams na to, tig-dalawa every region, kasama yung top 2 ng Vietnam, no, they have a chance to become the first ever Southeast Asia champions. Oo, kayo nga yung naging champion sa region nyo, pero mas malaking bagay kapag ikaw yung naging CFLC champion. And we're gonna be starting off, Dax, dito sa ating Group A series kung saan ang Full Sense ay hahamunin ng Evos coming in from Indonesia. Tapos sa kabilang grupo naman, Heartfire and TXT. So dalawang tigre ngayon. Isang Malaysian Tiger saka isang Indonesian Ligers per group. Oh, alam mo pa mga pusa mo, Vince. Liger, Tiger, pero tingin... Tapos yun pa nga, minsan minsan napapamiyaw. Pero I'm really interested dito sa first match natin kasi may pagka-wildcard, no? Tong teams mga to, especially Full Sense. Etong team na to, ang only team natin na nanalo sa best of 3 in 3 maps when they beat Vanguard Familia. Pero kahit iba ang jersey ni Dolphin, siya isang welcome addition dito sa Full Sense. Si Sir Sik, syempre mukhang bumabalik na siya dito. Anfew, Hengzi at X-Carl. This is a team that could make a difference, pero kailangan talaga makuha na nila yung form nila pagdating sa araw na ito. Seryoso ang Full Sense dito, Dax. Makikita mo, pinasok na nga nila yung libero. Ang naiiba ng jersey, si Dolphin na naka-white. Siya yata yung gagawa ng play. Pero speaking of play, hindi napapahuli ang Evos because they want to play it out. Oxyrin, Mineral, Mier, KF, and Nerve. Let's see kung ang mga Indonesian Ligers natin makikipagsakmalan ba dito sa mga players ng Full Saints. Yeah, and you gotta think about this Evos team now na minsan medyo hot talaga ang gameplay nila. Minsan cold na cold nung sa totoo lang durog sila ng Vanguard Familia bago tayo umabot dito sa week number 3. So talaga tumitingin ako dito sa ano magagawa nila Miern, magagawa nila Oxyrin, how this team really acclimates. Kasi sa totoo lang,
Binabantayan ko yung standing syempre, Vince. Ang bias natin, Pinoy team. Okay, para sana umabot ng top 1, top 2, yung Vanguard Familia, Kadiliman. Pero itong EVOS Esports talaga, ang biggest threat ngayon ng Vanguard Familia sa standings mismo. At kung makuha talaga nila yung tamang timpla, yung paragang balance na sila yung nananalo dito, baka nga maging alanganin pa ang pwesto ng Vanguard Familia sa Group A mismo dito, Vince. Ang ganda talaga ng series sa Group A kasi even though na we can somehow set aside yung top team which is yung Evolution, no? Naglalaban kasi itong mga teams na to para sa top 2 spot kasi Vanguard Familia, they currently have the second spot, no? Medyo nasaktan sila because they lost 2 times and one of those is courtesy of si Evolution. Pero Evos and Full Sense, they have to duke it out una sa Satellite na pinili pa ng Full Sense mismo. Sumunod ang Desert kahit nasa main course yan, di ba? Gitnang-gitna. And kapag gusto mong magpanghimagas, ito, hindi Desert kung hindi Black Widow ang kanilang mapa. And Satellite, it seems like parang mas nagiging favorite na ang Satellite. Usually kapag nakikita natin dito sa mga matches, no, it's either Satellite, power supply, they're choosing the big max instead of, small ones like Black Widow and Desert. No, I agree with you kasi tong Full Sense na to, pinili na nila yung Satellite as their prio pick. Pagdating sa mga map draft nila, nagiging third pick to. Ito nga yung map number 3. Dapat nung kalaban nila yung Evo. So they really changed it up. Baka nga nakapractice sila in between the weekends para mahanda dito para sa week number 3. Pero ito na tayo. Going into our first series of the night. Full Sense ng Thailand versus Evos ng Indonesia. Tingnan na lang natin at shoutout sa lahat na nanonood ngayon dito. Pansinin na lang kung sino pwede ang maging contestant against Vanguard Familia para sa second spot ng Group A as we get into the game here. At Satellite nga, di ba? Palagi natin usapan, Vince. Laki ng mid. Pero talaga yung mga gilid, no? Masikip, maliit, at kailangan mo manalo ng mga close encounters of the engagement kind. At sniper pa nga. Ito na si Kina KF at Evos. Dire-diretso kagad. Aggressive defense. Nahuli dito nila Cersei at Full Sense. Nakikipaglaban kagad. Ang bilis ng laban. 3 kagad ang nawala kapalit ng 2 buhay ng Full Sense. Full Sense right now, starting strong, but they have to finish the job. Kailangan na naman pigilan dito yung mga blacklist side, but si Hengzi, he went towards B. KF nakaabang because he know na magkakaroon sila ng 1v1 between each other. Cersei, he's gonna try to somehow regroup dito sa kasama yung kanyang kakampi, but they're trying to crawl. They forget the C4. Actually, nakapunta sila sa B-site kaso wala yung C4 nasa base. Nakalimutan yung package. Andyan na yung rider. Andyan na. Tapos andun pa pala sa delivery center. Yun yung problema ng Full Sense. Atat na atat lumaban, bigla na lang naiwan pa nga. At I guess rin kasi yung Evos, nag-push sila ng mid, no? Kita mo, 2 namatay ng Full Sense. Malapit sa spawn sila. Sana yung pag-rotate para sa A-site. Pero hindi, ang Full Sense na lang. Itong 2, si Hengzi, si Cersei, sama-sama na lang. Pero handa na yung Evos dun sa kabila ngayon, Vince. Ito na. A-site, 2 ang bantay. So, merong nakatoka sa B, si KF. Pero mukhang nakita na ni Oxrin ang tangka dito ng mga members ng Full Sense. At mukhang sabi ng Hengzi, sige, palayabin natin ang dance floor. Sumayaw tayo ng cha-cha. And Oxrin trying to spray with KF. Knocking down Hengzi. Cersei tries to fire back. Nalalaban ang kuya mo. Pero si Oxrin ngayon, sabi niya, kahit may smoke yan, i-spray ko yan kasi 2 kami, 1 ka lang, hindi ka na, maubusan ka na ng oras. And Cersei, wala, he got headshotted sa ulo. Totoo naman. Kung headshot sa ulo at tama ka dyan, Vince, huling-huli sila ng Evos from start to finish. That's gonna be a problem for Full Sense. Pinili nila mapang to. Gusto sana nila manalo doon sa mga extremity fights, no? Pagdating natin sa B-holes, pagdating natin doon sa A alleyway. Yun yung hinahanap dito ng Full Sense. Pero kung andyan kagad yung Evos, nasa kanila yung map control, ano pa ang makukuha mong pwesto? So ngayon, dala-dala nila yung C4. Yung delikado lang kung mahuli sila ng mga sniper kasi si KF handa na naman. Patay si Dolphin. At Evos is not done. They have such a great angle here to go for a second kill. KF, hindi tumama yung shot pero alam na niya, yung Full Sense mapapa-back off dahil dun. Kailangan nilang umatras kasi si Dolphin nawala eh. Ang nangyari dito, they lost 1 member kaagad-agad because they want to rush towards B and they decided to, okay,
dito naman tayo sa may bandang gitna kasi medyo maluwag naman dito and then probably gumawa tayo ng eksena, force natin yung mga players ng Evos to react towards mid and then saka tayo sumalisi. B side ngayon, gustong puntahan ng dalawa pero may nakatuko dyan si KF, naka-snipe and Mineral, he managed to take down Xcar 1 out of this game. Nagdadalawang isip sila, yung C4 na iwan sa may bandang gitna, so dalawang players, they're making sure na clear ang B before they go in. Yeah, puro hesitation ngayon sa full sense pero habang dumidiretso sila papunta dito sa B, handa na naman yung Evos. One step ahead, second round pa lang. At ito na naman tayo, Anfu goes down and Evos with a second round. Evos right now, they're doing so well. And by the way, if we're gonna be talking about the standings dito, no, Evos, they had the same standing with Vanguard Familia. 2 wins and 2 losses. And if they win this matchup or this series up against Full Sense, this will put them into a very good spot kung saan maaagawan na nila ng trono, ng pwesto, yung mga members ng VF. At syempre, ang VF ayaw yan. Ang mga Pilipino ayaw yan. Gusto nila na makapasok ang Pinoy kahit magko-commute lang sila papuntang venue. Uy. Tama. Ang interesting dito, ako iniisip ko, kanino ba ako mag-cheer kung Pinoy ako? Kasi itong Evos yun nga, mauunahan ng standings pero may laro pa naman yung Vanguard Familia. Sa kabila naman, yung Full Sense ang nakatalo sa Vanguard Familia. So baka pag may tiebreaker, no, dun sila mahirapan. So ewan ko na lang, gusto ko makita Vanguard Familia mag-succeed syempre sa mga matches nila down the line. Tingnan natin do, ang Evos handa na naman, nandito na si Mineral pero FS is Full Sense at the ready here on the opposite end. Ngayon na nakuha nila yung mid, mas handa sila mag-crossfire setup dito at si Dolphin na nga, gusto pa niyang lumusob, may smoke na nakaharang. Pero dahil doon, si Mineral nag-back off muna dyan. Evos playing very defensively. Pero ngayon natin nakita ngayon, Vince, na may advantage na ang Full Sense. Meron talaga silang advantage na bawasan ng dalawang players sa mga members ng Evos. Pero ayun, nagulat si Hank. Si Oxy rin pala. Ang may kasalanan, he got the M4, spray down his face. Dolphin then again goes for Mineral. But si KF, he managed to pew Dolphin out. Winisikan ng water gun para matuwa ang Dolphin. But si Sersik, walang sakit, walang mintes tinamaan si KF sa bunbunan. Yeah, Oxy rin. Ito na naman tayo. Kanina pa siya. Nakapwesto dito ang Anfu. He'll be one to fall here. Sersik nakaplanta man ng C4 though 1v1. Ito nga tayo, clutch time para sa Evos, clutch time para sa Full Sense. And Oxerin, hindi pa siya nakahanap ng magandang mga angulo. Sersik on the other hand, kita mo, 5 kills na siya. Hard carry ng Full Sense. Miss na miss galing sa last week. Pagbabalik niya dito ngayon. And Oxerin might be able to spot him. Ayun na nga, may high ground advantage. Hindi pa nakatingin si Sersik. Pumunesto na siya. Napansin na niya. Alam na kaagad nandito sa taas. And Oxerin will go for the close contact yet again. 10 seconds paubos na ang oras. Buying time dito si Sersik. Paikot-ikot. Pa-racing. Saan ka papunta, boy? Wala ka ng oras at wala ka ng buhay. Full Sense will get that round. Full Sense, mukhang maganda yung pagkapanalo ng round na ito because this will somehow help them, you know, push towards the other upcoming rounds. Ang ganda ng buy time na ginawa dito. And actually, kahit sabihin mong matalo siya sa 1v1, I think hindi sapat yung oras para i-diffuse yung tinanim na C4. Either way, Full Sense got that round. Evos, they know what's up. Baka kailangan nilang mag-adjust ng konti. Nakaisa ang Full Sense. But ang tanong, Dax, will they continue to snowball their way through the 10-man score? Yeah, I'm thinking about that too. Kasi ngayon, mas confident na yung Full Sense sa mid-take, no? Kanina, takot pa sila. Ngayon, natakot nila yung Evos na dumiretso sana as a trio sa labas ng B. Bigla na lang sila nagot. Pero iniwan nila si KF. He's been good for these first kills. Magaling siya makahanap ng mga sniper shot. Kahit medyo masikip ang daan na naman. And, you know, kita natin na parang EDSA talaga dito. Yung sidewalk sa EDSA, yung may overpass pa nga papuntang MRT. Mahirap gumalaw, but KF at the ready here. Ayun na nga, may target, patay si Sersik. Big kill para sa Evos yan. Ang bilis talaga ng mga tutok ni KF dito. Kapag may pumasok sa radar niya, sa scope niya, he's gonna make sure na bubulagta yung mga target niya. And Nerve right now with the patience, alam niya na baka may sumilip ng bagya, nagbato ng smoke para dumilim. Sabi niya dito, nako, wala na ako masisipa. Atras muna ako ng konti or probably go the other way around. Alam ko, nararamdaman ko, Xcar, may tao dyan. I think that's Mineral trying to
go up, and I think another smoke has been laid mid. Medyo masikip ngayon ha. Ano to? Ang ginagawa ng Full Sense Ducks, they're just taking their time, and now ito na yung time. The time is now. They're going in. Straight into the crosshairs no ng EVOS. Tama ka dun, Blitz, na nagsusmoke lang sila dun sa kabilang side. At pagdating sa laban mismo, handang-handa na naman ang Indonesian squad natin. Nice shot galing kay X-Carl. Sige, pero kailangan mo pa ng 3 mapatay dyan sa kabila. 5 HP na lang rin. Kahit nga pa yung silip pa na talaga. Yung silip pa talaga. And with that nade, it's EVOS with the 3rd round. Ang anghang nun, that was so spicy. At hindi na nga kinaya dito actually ng Full Sense na mag-survive doon sa round na yun. Payag ka, tay ka, pero hindi mo kaya maanghang, tay ka. Hello? Baka naman. Aray mo. Aray mo. Wala nang anghang-anghang. Actually, nakwento si Kuko about dyan sa anghang-anghang na yan, di ba? Nagpunta daw sila ng Thailand, sabi niya, wala daw sili yung in-order niya. Ang nangyari, dumating yung food niya, may sili pa rin. Yung walang sili, ano lang yun, konting sili sa kanila. Just a little bit, ganun lang, mga isang pinch, pero wala pa rin, Pinoy talaga tayo eh. Anyway, EVOS, eto na naman, nasa gitna ang kanilang setup. And actually, first time in a long time, walang early contest dito ang EVOS. Ngayon yung Full Sense, naghahanap kung saan kaya nakapwesto dito si KF, kung saan nakapwesto sana dito si Oxyrin. But it's more of a default here on the defense, at dahil lang doon, nakaka-creep up na yung Full Sense na mas maigi dito sa B-site. Nakabantay si KF. Alam niya na 3 ang papasok sa B-site. Lahat kitang-kita sa radar niya. At kapag umentry na, one after another, at ayan na nga, hello, X-Car 1! Sisilip lang naman. Sabi ni KF, bawal sumilip. Ito, kuliti, para sa'yo, and you go bang! At mukhang sabi nila, wala tayong no choice. Kailangan natin pasukin to. KF, nakaredy ng kanyang tutok, pero masyadong mabilis ang kalaban niya. Then again, Mineral, he takes out Dolphin. KF, waiting for the entry at sabay timeout after this round. Hengzi, it's all up to you. You have the C4, pero you're receiving too much damage. 3 laban sa isa. Hands up na lang talaga, Dax. Wala talaga. Wala kang sagot kay KF. KF stands for Crossfire Vince. Ganun yung spelling niya. Ganun yun. Galing ka na. Pero wala, timeout talaga, Full Sense. Ang pansin ko, palagi na lang sila nahahanap ng sniper. At dahil lang doon, dumediretso sila sa site, nakapwesto na yung EVOS at paulit-ulit na lang ito nangyayari sa Full Sense, no? Ayan na. Nag-timeout na, Dax. So I think sila yung team na kapag tina-timeout, no? Ayan. Napapagalitan sila ng coach. Pero off-screen. Guys. Off-screen yung Ulala, Bakit sa Full Sense ayaw pumasok ng coach sa frame? Palagi naman doon sa Pinas, yung si Kramers, diba? Biglang pupunta sa Kadiliman. Ayaw niya magpakita, shy type. Ba't ganun? Ewan ko, baka ano yun eh. Kailangan anonymous eh. Yung Vanguard Pamilya nga, FYI ha. Parang 2 coach na yung lumapit. Kasi yung una, ng mga first week, si Coach Shout. Shoutout sa'yo, Coach Shout. Ngayon, second week nangyari, lumabas. Kilala mo si Ned, yung tropa ni Spider-Man? Si Blade, yun. Siya yung acting coach ngayon ng VF. Ewan ko, nakikita mo sa mga replay bot yun, pero hanapin ko yung baka may nakikita ka lumalapit sa VF. Yun, si Ned yun. Si Ned, okay. Kamukha ko daw. Ano ka ba? Vince, ganda ka, diba? Yun yung tagline sa'yo. Ano ka ba, Vince? Si No Way Home talaga eh. Pero nanalo ang VF after that series. They definitely lead. They won against EVOS. Yeah, that's true. And, X-Carl, that's huge! Napatay nila si KF, pero habang nangyayari yun, sige, naglipas ang sniper dito ang Full Sense. Ang EVOS naman, diretso na naman dito sa mid at patay na naman ang isa sa Full Sense. X-Carl, lahat ginawa mo na, pero patay na ang buong team mo at 1 HP ka na lang, boy. Paano pa to? Ayan na. Paano nga ba sila sasagot dito, X-Car 1? Palagi ka na lang naiiwan dito. Buti nasa iyo yung package. Pero paano mo ilalatag yan? Mahihirapan ka dahil yung mga tao inaabangan ka na agad sa labas pa lang ng subdivision, di ba? Sir, papasok nga ako, sir. Safe ba dito? Wala bang aso dito? Masyadong maingat ang tropa nating si X-Car. Sinisilip niya bawat kanto, bawat kalsada. Tinitignan niya kung may aso bang lalabas at maghahabol sa kanya. Kaya slow and steady lang yung lakad niya, no? Tapos,
Sabi dito nung dalawa, si Oxen sa Casimir, nasaan ka na ba? Ang tagal naman ng parcel namin. Ilatag mo na yan dito kahit saan. Oo, nauna na eh. Diba, nauna na yung guard tumawag sa residence. Hello po, ma'am sir. May ini-expect po ba kayo? Andito na po. Ah, sige, pauna ko na po. Pero ayaw pa rin eh. Nawawala pa. Hindi gumagana yung hindi gumagana yung ways sa loob ng subdivision. Di ba may mga ganon? Oo. Oo. It's like, sir, paano pumunta ang bahay nyo? Ba't sarado po to? Carl, kaya mo yan. Kaya mo yan. Andyan. May circle. May circle, boss. Talikod mo lang. Silip. Ilatag mo na. Ilatag mo na. Wag ka Maingay ka matens. Gusto niya check yung computer. Check his PC real quick. Diba? Sumilip pa dun. Baka may mapanood. Ayan na. Narinig na nila yun. Ayan na sila. 10 HP 10 HP pins. Isang pitik. Isang hinga. 1 HP. Okay. Nice try. Kinabahan pa. Pero either way, he knows his fate already. Yeah. Ang hirap i-clutch ng 1 HP. Legit. Ang dali mas-spray. Sa totoo lang. Kasi sa experience ko, minsan nga, pag alam ko 1 HP na lang, tap na lang ako dun sa button, di ba? Na kaysa i-full spray, tap mo na lang, tatama rin yun. Mas accurate pa nga eh. Ay. Top versus spray. Ayan, naglalaban niya sa mga comsec. Paano ba maglaro yung mga pro player? Sabi nila, top is the key, pero iba spray and pray. Pero in that case, siyempre, case-to-case basis yan. Kung saan mas tumama, yun yung mas magandang tutok. Diba? Kung magaling ka mag-spray control sa phone, di ikaw na, ang galing mo na. Pero kung top, okay na rin yan. Parang nag-text ka lang, tapos naka-counting aim assist pa, diba? Tatama rin yan, guys. Huwag kayo ma-dishearten. Tiwala lang kayo pag-galaro. Anyway, eto na naman, full sense back to taking mid. At pansin ko dito, Vince, no, pagdating ng C-stage natin, hindi na gaanong dumediretso yung mga sniper players dito sa tower. Smoke out na lang nila para matakot sana ang attackers. At nanguna nga si Hainsey dito, pero pagkapalado na siya. Molly na naman. Mineral, in-isolate yung fight, pero Hainsey, kinaya niya yan. It's a big win here for full sense. Matutuloy ba nito? Hindi. KF, pistol na lang hawak. Pero KF, anong ginagawa mo? Pistol lang yan, nakadalawa ka pa nga. Nahuli rin ni X-Carl, sige. Pero 2v1, kala natin okay na sa full sense. Delikado pa pala. Man, ang lakas ng pistol. Sabi niya, umawat ka na, sir. Hindi mo na dapat palagpasin pa. Actually, nice ang shot. Ganda ng scope ni X-Car kay Mier. Pero Oxy rin, you have the final shot. You know the position already. You know he's at B. And X-Carl, nakuha pa nga yun para sa full sense. Nagising talaga siya nung last round nung dinala niya yung sniper eh. Pagdating dito sa second round niyang may sniper na hawak-hawak, na-clutch pa nga niya para may second round na rin ang full sense. Ito na ba ang pagka-comeback ng full sense? Kasi sa totoo lang, Vince, itong EVOS, tinatakbo na nila yung score. Ang taas na ng points nila nakuha dito sa global risk side. At pagdating sa swap ng sides, sila yung magdadala ng C4, sila magkaka-advantage para sa map control. At kaya mo bang bumawi ng full sense ngayon? How can they make bawi? Can they make Ang bawi? hirap lang hahabulin nila. Kasi, ikaw pa na una mag-conyo sa atin, ah. how? I don't even know how, pero full sense kailangan nilang mag-focus talaga ng malala dito, Dax. Kasi we're talking about 5-2 score, 3 straight rounds para ma-equalize tong map na to. And then, if they could like snowball 4, 5, 6, or kahit 8 maps or 8 rounds na panalo sunod-sunod at huwag mo na paisahin yung EVOS, that would be great for full sense. And that would be great for Vanguard Pamilya kasi nasugatan mo yung EVOS and Anfew. Speaking of nasugatan, ayan, kahit may smoke, Dax, tumatagos yung bala niya pero the trades were there. 2-2 exchange ka agad with Mineral having a double pistol and with the AK switch and Mier gets a double. Dalawang headshot sunod-sunod. Oo, at nakatago lang siya dun. Standing still, walang makakapansin sa akin, walang makakatingin sa akin. At yun nga, diba, lumusob na sana ngayon yung full sense ng smoke. Okay, tama yun sa timing. Pero handa pa rin yung EVOS dun sa mga site mismo. Walang tumingin sa kanan, paano mo makikita dahil dun sa smoke. At dahil lang dun, clear side, clear shot, EVOS right now on a run. At sa totoo lang, secured na nila tong first half na ito. Kasi ito na, diba yung last round ng kanilang defending side. KF again, back in position. Pero makakuha ba siya ng kill? Hindi pa nangyayari. Back out na lang sana! Huli siya ni Dolphin dyan. Ang daming pumapasok, ang daming sumasalakay. Sabi na, all in tayo, tropa. With Dolphin trying to utilize that need. Tapos nag-spray.
they got the first casualty of this round. KF, wala na silang tigasipat dito for the members of EVOS. Mier, Mineral, Oxygen sa Nerve, kailangan nila magtulungan. The defense are tight on A and B. Si Mineral, he's just jumping from one point to another. Pero the question will be, nasan nga ba ang C4? I think mas malapit sila sa B. And Xcar 1, Oxygen ang kanyang pinatumba. Mier, may tao dyan. Sige, para ka naglalaro ng palayok dito na naka-blindfold. Ipokpok mo na kaya? Ang tagal! Ayan na! Tingin tuloy, siya pa ang natamaan. Goodbye, Pinyata. Here we go with Mineral Dawn. Nandito naman sa gitna si Nerven. Hinahabol sana yung lurk dito sa kabila. And that's the interesting thing. Itong full sense kayo. May B-side control. May lurk presence dito si X-Carl. Pero mukhang gusto unahin siya ng EVOS. Ayan na rin. Nakapwesto na si Nerve. Na-plant na nga yung C4 para si Nerve at si Mineral. Magpwesto para sana sa regroup as Hengzi will scare them off for now. Sa Molly, ang sagot, mamoli muna nila yan. Flashbang rin. Pinapasok nila line up into the site pa nga. At ito na ang chance, ang timing ng EVOS. Nerve checking the corner. Sige, pero ano nang sila sa ilalim. Tatlong nakatingin. Tatlong pumapatay sa kanila. And Full Sense will get that third round. That's a great way to end Full Sense yung kanilang pagiging attack na side. Ngayon, sila naman na magiging global race and EVOS will have the privilege to plant that C4. Maganda sana yung entry. Ang problema, nabulag lang siya. He was checking the boxes. Nag-rely na lang siya sa game sense, no? Sa reflexes niya, no? Na sana tumama yung mga tira. Pero nakalimutan niya, meron palang tao sa baba. And that is how Full Sense guarded the site successfully without letting EVOS defuse it. And now, EVOS naman ang may hawak ng C4 Dax. Full Sense. Are they now, or yung senses ba nila, awakened na ba talaga? Diba? Hindi lang 5-6 cents ang habol dito ngayon ng Full Sense. Hanap sana ng mga angulo. And medyo mas kising na sila dito sa mga last few rounds naman, Vince. I think Sir-Sik syempre start siya kanina 10 kills so far. Si Xcal rin bumawi na dito. And kailangan talaga mag-perform ng Full Sense kung gusto nilang lumaban sa EVOS ngayon. Per EVOS, iba ang play nila. Clear nila yung alley dun sa may A side, dun sa tunnel front mismo. Nerve now gets the contest. Back off ang Full Sense mismo into the site. Ibang oras naman dito yung EVOS. Pinapressure lang nila muna yung Full Sense ngayon. Pressure na ginagawa nila. And actually, they're taking their time. Dax, Dolphin, medyo napuruhan ng konti. Oxygen, may konting kurot. 8-5. Ang pinakapaldo when it comes to kills would be Mineral having 12. On the side of Full Sense naman, ang pinakapaldo ay si Sir-Sik. Hindi mo talaga nahahalata na may sakit tong player na to. Kasi he's really sick when it comes to those shots. And that is why siya yung nagli-lead when it comes to getting those kills. Pero si KF, gigil pa rin ha. Sniper versus sniper yan. At diba, EVOS kanina pa umasa kay KF at umaasa sa entry rin dito ni Nerve. 3v1 na lang, si Sir-Sik na lang ang natitira. At mukhang ubos na ang vacation leave, boss. Ubos na ang sick days. Unless Sir-Sik can make this happen. Naghahanap ng laban. Pero yun, position ni KF ngayon. Dito mama yung sniper bullet. First, sige, mag-regroup naman dito ngayon. Ang EVOS, oras! Oras, Vince! Oras, ha! Oras, ha! KF, kailangan mo na siya patayin. Kailangan mo na gawin to para sa EVOS. Mahuli sana! At buntikan pa! Pero EVOS, they'll still win the round. Nagkamali sila doon sa rotate na yun, Vince. Pero at least nakuha nila yung kill. Grabe, ang hirap kalaban talaga ng oras. Yun talaga yung pangit ka banding. Yung tipong, you almost had that, pero time is not on your side. And with that, EVOS is looking for that 3-round wins. Full Sense, nako, maganda na yung closing nila, pero the way they open the side switching, EVOS, right now, parang gusto na lang tapusin itong mapa na to. Yeah, it was shaky. Sige, pero ngayon, tama na rin yung C4. Diretso na lang. Dalawa pa nga huli nila. Mier, bantay sarado dito sa mid. At si X-Carl nandyan na rin nakapwesto. X-Carl try to make the shots happen, pero wala pa rin. Nandun pa nga sa tower ngayon ang EVOS. At sa totoo lang, yung EVOS, andito na sila sa A. Ngayon, nagmamadali na sa delivery. Alam na nila, it's time to finish this off. Na-plant ng C4, nakapwesto sa kanila. Ang interesting lang dito, nandito si Dolphin. Never mind, nahuli na siya. And sino pa ba? Wala na dito sa Full Sense ang buhay. EVOS now looking to run away with it. EVOS right now, parang ang nangyari, they just waited na mapasa nila yung C4. Oo, may mga times na naiisaan sila ng Full Sense noong sila pa yung nasa global race, pero mas lumabas
yung pagiging agresibo ng mga Tigre na to once that they had the C4. Literally, Tigers, Ligers, they're on attack talaga. Why you gonna play defensive kung Tigre ka? Diba? Mga Great Wolf dito po. Ewan ko na lang kung mama ang animal ko. Pero Anfew, ibang animal na rin siya dyan. Lumalaban na naman dito sa may B-Hall. It is all about the trades though, and Evos for now. Kulang pa nga si Samembo. Nier, okay. Dito na siya dyan. Papaback rin. So, first time in a long time, full sets. Tinakot nila yung Evos actually. Meron pang nakasilap dito. Malapitan na naman. Kiss sa cheek real quick. Pero ayan nga si Dolphin. Patalon-talon. Siyempre, may tricks yan, boss. And it's full sense right now, controlling this round here. Ang depensa ng full set, pero sa KF naglalaban. May AK siyang hawak, hindi siya tigasipat. Anfield! He got taken down. Tatlo Ganun pa mag-spray. ang kailangan niyang huntingin. Ducks, 12 na lang ang buhay niya. Medyo nakaka-pressure to. Nasa ng C4, kailangan mong balikan, boss. Pero yung B-site, ay yung A-site rather, maluwag. Oo, 1 HP, 1 kill. Diba? 12 kills, 12 HP. Kaya yan. Good sign para kay KF. Yung hindi good sign, tatlong diretso sa kanya. At dahil lang doon, full sense. May laban pa rin sila dito, Vince, pero ang nagiging problema, sige, makakuha ng isang round yung full sense, nakakadalawa yung Evos, at kung the map checks out, nako, Evos na to talaga. Nako. Dalawang round? Parang diba? ngayon na lang talaga kailangan ng Evos para tapusin tong map na to, no? And for full sense, wag na sanang ganon, no? Wag nyo nang bigyan ng pagkakataon na makapuntos ang Evos. Kasi they're just looking for that straight wins. And with that pattern, no, hopefully nabasa at napahina nyo na yung momentum ng Evos. And for full sense, literally, after dominating the site, preventing Evos to plant, okay na yun. That's really, really good. I hope that they can continue what they're doing right now. Yung strategy nila, it's working. Pero if Evos decided to switch strategies, this is gonna be hard. Yeah, inuunahan ngayon ng full sense. At kita nga natin, X-Carl, kahit malapitan dito sa tulay, gusto niyang i-contest si Nerve mismo. Smoke muna sa mid, no? Wala pang actual contact. Ngayon, nag-iingay lang ang Evos. Gusto nila i-pull away yung mga defenders ng B papunta ng A. Yung mga ibang membro, konti-konti naglalakad. Creep up, quiet lang. Pero may utility na rin. Checking the corners na naman. Sina Mineral. Napansin na yan ni Anfew. Molly ang magiging sagot dito ngayon ng full sense. Pero Nerve, tama lang yan. Patience is key. Hindi PM. At si Nerve, nakakuha nga siya ng isa dyan. Wala na yung sniper. At dahil nga dun, sige, pulado nga siya. Pero laking bagay yan para sa Evos ngayon. Laking bagay talaga ito. And we can see right now, 45 seconds. Time is a really big factor for the attacker side. Evils, oo, si Nerve nabigyan. Nabigyan din nila si X-Car. Pero if full sense is defending the sides well, medyo mahihirapan silang umentry. Mineral, sabi niya, ang tagal ng hakbang natin, magsispray ako. Pero si Nerve na ugatan ni Hengzi, nakadalawa pa nga. Pero sabi ni Mineral, tumama ka na dyan, sir. Hindi ka na pwedeng mag-init. Oo, nakadalawa ka na, pero you have to stop right there. Sir Sig, eto masakit yung bawas sa kanya. Hengzi, nakuha din by one take one deal. At mukhang itong si Anfew, nakita si Mier. Mineral out, KF, Anfew and Dolphin na natitira. 2v1 to Dax. Okay, pulado na naman, pistol na namang hawak niya. Gandang angulo ng tinik ni Anfew and ubos na ang oras dito ngayon ng Evos. Full sense, sige. Naikutan sila ni Anfew. Nakapwesto na naman yung full sense ng tama. At dito na mapapaisip ang Evos. Magka-timeout pa tayo kasi pagdating talaga ng second half natin, Vince, sobrang shaky ng laro ng Evos. Nung unang round, muntik na sila maubusan ng oras. Ngayon, naubusan na rin sila ng oras. Ganda nga nung take ng full sense dito. Actually, hinihintay lang talaga nilang itong switch na to. And unti-unti na nagigising yung diwa niyan. Kanina, si KF ang galing sumipat. Nung si X-Carl naman yung nasa pwesto niya, pinapakitaan kita kung gaano ang galing tumutok. And with that, Dax, nasunod yung request mo. Evils, they decided to time out after this. Magpalamig muna, stop the momentum of full sense. But how can they survive this round? Yun yung pinakakailangan nilang tapusin muna. Oo, with Nier being taken out, 4 members of Evos has to collaborate, has to put some pressure towards the side of full sense. Kasi as the global risk, ang ganda ng mga depensiba nila towards those sides You can tell, sobrang confident na dito ng full sense. And diba si X-Car na kanina, negative yung kills ngayon. Sige, kulang pa sa deaths. Pero dahil lang nung lumipat siya ng sniper, naging iba yung laro niya dito para sa full sense mismo. Laking bagay yan, yung 2 kills ngayon sa round na ito.
Hindi pa naman tapos ang pwestuhan dito. Full sense naman. Nakahanda sa site. Kanina si Anfiu ang nagdala ng mga laban mismo sa A. Dahil ngayong EVOS, ingay sana. Nerve really trying his best to get that attention to him. Pero wala pa rin. Sige, spotlight muna dyan. Dire-diretso na lang sa side. Nerve, patalon-talon! And that's a big kill. Si Mineral rin, nakisama na rin. And full sense. Sige, okay sana ang pwestuhan. May pag-asa dito para sa EVOS ngayon. Alam ko kailangan na natin yung C4 dito, Dax. Make this 40 seconds, sabi nila. Kasi umaandar yung oras. Na-flash pa nga ng bagya yung nagtatanim. Pero eto na, pinaliyab na nila yung sight and Cersei. He goes for Mineral. Anfiu naman, minarkahan si Nerve. And it's all up to Oxirin. Ay, naku po, nag-spray kay X-Card. Tumama! Ay, tumama! Pati kahit sa usok, men, tumatama yung spray and pray. And now, with the Ninja Diffuse, hindi ako lalaban ng barilan. Gagamit ako ng utak, sabi niya. Kala niya nakuha niya yung nagde-diffuse. Kala niya, tamaan niya through the smoke. Okay, may namatay. Doon ako nagsispray mismo sa C4. Pero alam mo, hindi lang dalawa yan, boss. Tatlo ang kalaban mo. At tama ka nga. Ninja Diffuse sa muka. May smoke lang na makasama. Timeout nga muna dito ang EVOS. Nagpalamig muna sila. And actually, they almost had that. To be fair, ha? They almost had that. Ang ganda sana ng 1v3 clutch niya na yon. Kasi he was forced to defend that C4 eh. Kailangan niya mapasabog yun pero nag-layout ng smoke dito yung mga members ng Full Sense and syempre you think na napatay mo yung nagde-defuse. Hindi. Meron kami ditong isang guy. Kumbaga parang sa anime, ito si Kuroko, hindi mo ramdam. Diba? Oo. Yun naman, ang tawag doon sa ibang bang-bang, sabi namin yung Secret Service yan. So, get down, Mr. President. At nakatayo lang siya. Andun lang siya. Nakatingin nga ng masama. Iniintay kung magpipick doon ang EVOS. At yun pa nga, timeout. Medyo disappointed ako, walang coach na pupunta sa on stage. Mas gusto ko yun kasi mas enjoy ko yung dubbing mo pag dumadating yung coach eh. Okay, wala kasing coach eh. Sige, si Whoopi na lang idadub ko. Si Whoopi ngayon na nanonood gamit ng in-game app. Ayan, ganyan po yung itsura niyan. Kaya shoutout sa'yo, Whoopi. Magsisimula na. Tumutok ka na dito. Pero, dalawa na lang kailangan ng EVO. Hopefully that timeout somehow refreshed both of their minds. Kahit paano and stop the momentum of Full Sense. If they wanted to win this round, nakita mo yung sabon? Pagkahugot ng sabon, si Mineral. Napatay niya si Cersei sa ulo. Ayan, ito, fishball. Oxirin. Ano to? Snowman? Ano yung baby? Snowman ba yan, Vince? Please, tell me. Snowman. Okay. Ano yung mga skin natin dyan? Pero ito na nga, EVOS, nakakuha na nga sila ng isa. Anfiu. Sige, nag-aanda siya sa kabila. Pero alam na kagad ng EVOS. Meron silang advantage dito. Nakuha na kagad nila yung mid mismo. Nakadiretso na sila sa labas ng side. At ayan na nga si Mineral. Hindi pa siya tapos. Dolphin goes down to his hand. This is clean from EVOS so far. At dire-diretso na sila sa A-Take. Pero wait, there's more. Kasi si Mier nakabantay na dito sa sulok na to. Baka magbulat pa nga si Anfiu ngayon. Naitanim na ulit ng EVOS ang C4. Pero isa-isa sila nagbabagsakan sa kamay ni KF. X-Car 1 was taken out. Nerve! Mier! Ginamitan ng pistol and wow! My favorite score, 6-9 at Nice! Nice Para sa EVOS yan. And off the timeout conversion, yan ang habol dito ngayon ng EVOS. Bawal pala mag-smoke grenade dyan sa pwesto na yan ha. Pero yun nga diba, EVOS, yun lang kailangan nila. Makuha nila yung confidence muli sa entry. Makahanap sila ng unang pitas at thanks to Mineral na sa totoo lang, ang ganda ng stats niya ngayon. 18-9. Baka last round pa nga natin to ngayon mismo. EVOS right now bring the C4 towards A. Sama-sama yung tatlo pero X-Car may sagot rin siya. Oxirin goes down. Big shutdown kasi matatakot na si Nerve dumiretso. Siya na lang ang mag-isang may hawak ng C4 dito sa side na to. Ang ganda ng mga tutok ni X-Car. Hinantay niya lang talaga na magpalit ng pwesto. Pero sabi ni KF, binabati mo naman si X-Car. Nandito pa naman ako. Humahawak din naman ako ng sniper. Diba? Pakitaan natin. I'm gonna show you how it's done. I'm gonna take down Anfiu. Palitan tayo. Pumapaldo mga sniper natin. And now it's a 4v4 situation. C4 going towards B. Ine-escort na nila yung payload. Pero walang payload dito. Yung C4 lang. At eto na! They went in towards B. Walang tao doon. Mineral. Punyol bang niya si Sir Sick. At mukhang kailangan na itanim to ng EVOS para ma-pressure. Let's
take the time down to 40 seconds at si Mier sumilip lang sa bintana, no? Pero you didn't touch some grass kasi si Heng si pinabulagtaka. Oo nga, sayang yung lurk doon mismo. Pero kesa talaga, may cart. Hand carry na lang dito mismo ng Evos ngayon. Ang panalo nila, 10-6. As soon as they set that C4 up, tapos na ang laban. And Evos, they're gonna take the satellite map. A big win really to set the tempo kasi diba ito ang map pick ng kalaban nila. At pupunta tayo sa desert sa next map natin. Ayan na. Desert para sa Evos. Pero guys, binabati namin kayo. Diba? Kahapon, nakita natin na in-speedrun ng Evolution yung Group A. Diba? Alas 7 pa lang, sabi nila, guys, panoorin nyo na, lalaban na ang Kadiliman sa Group B. Pero medyo nahirapan. Nahirapan ang Evos na tapusin ito ng mabilisan. Hindi nila kaya i-10-1 kasi nanlaban ang full sense. At syempre, bilang Vanguard Familia supporter, no, kailangan makaisa yung full sense dito. Pero sabi ng Evos, hanggang dyan na lang kayo. Gusto namin i-overtake ang VF. And if they end up dominating these two maps, Dax, nako po, maaagaw nila ng trono yung VF. Sandali lang yun kung mangyari yun. Kasi bukas naman, di ba? Kailangan yung VF. Oo, may laban yung VF bukas. Okay lang yan kahit sino manalo dito. Pero tama ka naman yung Evos at yung full sense na may madikit yung laban eh. Kala natin nung simula na okay, Evos na to kasi palagi nakaka-first kill si KF. Palaging nanalo si na mineral ng mga laban nila mismo sa malapitan. Pero biglang sumugot yung full sense eh. At sa nagsimula lahat yun, Vince, nung linabas na ni XK rin yung sniper niya mismo. Siya rin makakuha ng first kill. Puro first blood. Yung mga snipers natin dito sa game na ito. At yun talagang nag-set ng tempo para sa full sense. Para pumawi naman ng kahit konti pagdating ng first half. At dun sa second half naman, yung Evos pa yung alanganin nung nagsimula tayo. Muntik na maubusan ng oras at sa totoo lang, hindi gaano convincing yung attacking side nila hanggang sa dulo. Naku po. Evos, parang gusto talaga nila na mag-dominate dito sa Group B. And I am feeling the pressure kahit ito pa lang yung serye at walang Pilipino dito. So, what I'm worried about here is even though hindi pa tapos yung serye, if hindi kayang bigyan ng talo, kahit isa lang, ng full sense yung Evos, baka mahirapan ng BF na makakita top 2. Not unless they clean full sense with a 2-0. Kasi nung nakaraan, nung natapat sila, nag-2-1 yun eh. Pinahirapan ng full sense. Tapos Evos, at tinalo pa nga sila ng full sense. Yeah. So, ang hirap kasi full sense tumalo sa BF. Tapos ngayon ng Evos, parang gusto nilang talunin yung Vanguard Familia sa record. So, BF, I think they have to win the upcoming matches na meron sila. Oo, syempre sa kanila yung fate nila mismo. At yun nga yung, eto talaga, as a Pinoy fan, no? Ito yung matchup na pinapanood natin. Kasi ito yung dalawang team na magiging contender, no? Sa spot ng Vanguard Familia, sa totoo lang, sa Group A natin. So, tingnan na lang kung sino mas magiging malaking problema down the line. Pero ngayon, Evos with that 10-6 victory. And look at the stats here, Vince. Mineral, 20 pa ang napatay niya. And I have to give it to Nerve as well na yung mga assist, no? Siya yung nakikipaglaban, siya yung nag-entry. Nadadamage siya yung mga members ng full sense. Nakakakuha rin siya ng nade play. Kaya rin nakarami siya sa mga assist dito sa scoreboard natin eh. Oo. Ang ganda ng score natin dito, 20 para kay Mineral, I agree. Pero may mga players din na nag-struggle like Dolphin. Naka-6 lang siya. Actually, he died 13 rounds. Pero this guy, 20, not a problem. I'm the guy, I'm the ace, I'm the MVP. Mineral getting 4 headshots. Even though he was taken out 9 rounds, ang mahalaga, nakakontribute siya ng malaki with an average damage of 122 and 1.9k, almost 2k damage dealt in the entire matchup. You are the MVP, Mineral. Pero alam nyo na kung sino ang pinaka-MVP dito. Kayo yun, guys, sa mga nanonood sa atin. Shoutout kay La Wobik, kay La Junio, kay La Sir Max. Ayan, no? Sila Sir Maximus na hindi natin makakalimutan ang nakakasulasok na bagay. Diba? Tama ka dyan. At syempre, ask tayo kay Vince sa mga shoutouts kung saan man kayong app
nanonood at syempre sa in-game run natin ng Crossfire Legends. Pero head-to-head real quick, yun nga si Hengzi at si Mier, hindi gaano naging masyadong key sa mga plays nila, pero medyo dikit naman yung ADR, yung multi-kills, yung damage, konti lang ang agwat kahit 2 kills more dito si Mier, no? Oo. Konti lang yung agwat. Actually, 80, 81 ADR, tapos 1-2 to 1-3, parang 20 lang sa damage. 23? Diba? 23 lang. Galing mo sa math. Hindi ko kaya yung mga ganyang mental math ng ganyan, di ba? Kaya I hate math I skip that in class. Huwag kayong tutulad sa akin, ha? Kasi ang hirap pala mag-compute, lalo na kapag ka-in-game. Pero isa lang ang sure ako dito. 1 point na ang e-boss. Kasi isa lang yan eh. Di ba? Tama. Okay, yun yung importanteng point mismo, Vincent. Pagdating natin sa second map naman, yung interesting sa akin, ito nga, EVO's gonna be picking this desert map. It has been tried and tested para sa kanila. Pero wag natin kalimutan, nung unang outing na naglaban ng Full Sense at EVO's, yung Full Sense yung pumili ng desert sa kung tama yung pagkaalala ko. So, yun yung naging interesting. Nakuha na ng EVO's ngayon, yung map pick ng Full Sense. Now they're gonna go on a map na pinili nila kasi alam na nila natalo na nila yung kalaban nila misa sa mapang to. Huwag natin kalimutan nga yung score nun, 10-5 in favor of EVOS. So, makangyari ba muli yun? Mauulit pa to para sa EVOS o re-rest back ba ang Full Sense? Kasi sila nga, di ba Vince, ang only team na umabot at nanalo ng isang map number 3. Full Sense, ha? They have to step up. At syempre, gusto mo nga namang sugatan yung EVOS. Syempre, kaya mo kung ikaw yung team na may reputasyon na kaya mong sumagad ng decider map, at hindi mo gawin sa EVOS, di ba? Desert, actually, I agree. Ito yung pangalawang mapa. It all boils down to who picks who. Pero nangyari, EVOS, they managed to end that strong kahit paano. No? And they managed to seal the deal. Ngayon, walang power supply. Satellite ang inuna ngayon. So, dapat yun yung decider map. And sabi nila, kailangan ready na tayo. At mukhang si Dolphin, no? Barado yung ilong niya ngayon, kaya kailangan niya muna paluwagin. Baka yun yung dahilan kung bakit nahihirapan tumutok si Dolphin. Kasi medyo kailangan mong huminga. Lalo na sa mga ganun nakaka-pressure ng laban between you and EVOS, no? Tumawa na lang siya, oh. Tatawa rin eh. Parang iniisip ko paano ko yung meron, ay, nakita mo yung 2-1. Diba? Kahit yung Full Sense umaasa sa map number 3. Kaya yun yung hinahabol nila dito, yung reverse sweep. Pero iniisip ko kung, alam mo yung mga inhaler sa Thailand, di ba? Meron yung parang mukhang Vicks. Pero meron rin yung nilalagay mismo sa ilong. Tapos paano maglalaro? Kung merong malaking bagay na nakaharang, paano ako maglalaro sa cellphone, no? Kaya ewan ko na lang. Iniisip ko lang today. Yun, yung na-idol pin, yun yung parang stick. Tapos pinapasok. Oo. Kulay itim yun eh. Hindi ko lang alam kung anong tawag sa brand na yun, pero kulay itim yun. Tapos yung akin ngayon, pinasadya ko pa doon sa pinsan ko. No? Sabi ko, pag uuwi ka ng Pinas, bilhan mo ako ng kulay green. Oo. Ewan ko anong tawag doon, pero kulay green yun. Yung green na parang yellow-green yung takip? Yung yellow-green na parang kapag hinimay mo yung loob, parang dahon-dahon yung laman. Ano siya? Hong Thai. Hong Thai yung brand na yun. Alam ko yun. Ayun. Hong Thai. Tapos, may meta pala yun sa Thailand na di ba yung Hong Thai na yun? Meron pala nun na kasing laki nung di ko alam pero mas parang Giga XL version na ang laki ng karapon. Mas malaki pa sa ang lakas ng AOE, parang need damage, splash damage lang need yung amoy. Ano yun, parang smoke grenade na hindi na smoke iniisip mo. Ayun talaga. Para wala na ang barado, wala na ang problema, pero para sa EVOS, ito na ang chance nila para tapusin na to kung kaya ba nila. Second map natin, Full Sense, babawi ba? Nakita na natin yung hand signs kanina. 2-1 raw. Start of the reverse sweep, it needs to begin here. Pagdating natin sa second map, Desert and KF! Kakasimula lang natin! Wala na si Sir Sik! Ay! Nagkasakit na naman, ginamit na naman niya ang Cyclip Dax. Grabe, bed rest muna, get well soon, Lods. After that. Awits. Ay, ang bilis na. Wala, I mean, ganun eh. Welcome to desert. Ganun kabilis sa desert, di ba? Spawn mo pa lang, pwede ka na agad tumutok, tapos wala na kagad kalaban mo. Kahit anong bang palarin mo, basta ganito yung mapa. Tingin sa double doors. Ayun, isa pang hindi handa.
Pero yun yung malapitan na version. Ito na si Hengzi daw. Nakuha ng isa na ipit nila dito. Pero KF, paano tumama yun, boss? Dolphin goes down. At habang nangyayari to, pinabayaan na lang ng EVOS yung naipit sa full sense. Sige, swing ka ng swing. Dito ngayon, Hengzi, ano gagawin mo kung si KF ay hindi talaga natatalo? Tatlo na para sa kanya, na-flat na yung C4, tapos na ang laban. At ang EVOS ang manguna dito. Ang sarap nung sweep ni KF doon, yung final touch niya. Pagpaling niya sa kanan, tumama ka agad. Yung tipong naka-gyro, di ba? Pagka-gyro mo, kalabit ang gatilyo, tumamba ka agad yung kalaban mo. And that was really quick. He started that round eliminating the sniper of full sense. Tapos, naka-eliminate ka ng tatlo. Ang laki ng contribution mo. And again, KF back on his post. Hinaabangan niya kung may sisilip pa. Pero nagtanda na yung mga players ng full sense. Yeah, full sense. And naman tayo sa sniper ni Xcar. Naghahanda sana flash though. Magandang utility yan para sa EVOS. At chinek pa nga nila yung corner mismo. Hengzi na iwan. Utility na naman. At nag-swing na rin yung full sense para sumagot. 2 for the price of 1. Pero Mier's not done. Lumalaban pa rin. Mier gets a big kill there. Mier and Sirin nakisama pa nga dito ngayon. EVOS getting all the kills that they need. Sersik na lang natitira. Kanina siya ang unang nahulog. Ngayon siya ang huling mamamatay. At EVOS makaka-second round pa nga. Parang gusto yata nalang tapusin ito kagad-agad kasi na-delay na sila sa oras. Dapat ang goal is alas 7, tapos na. Para hindi nakakahiya kay Dax at Beans, pero eto na. 0-2. Ang bilis ng round sa desert, and of course, EVOs are snowballing their way through. Hindi na nila kailangan ata magtanim talaga ng C4. They can eliminate the members of the global risk. Yung full sense, kailangan nilang i-wipe out. Yun na yun. Yeah, naiikutan palagi, naka-flank pa nga. Sersik though, here we go! KF though goes down first and foremost. Magandang headshot yan. Sersik, hindi talaga tiniligan ng spray. Pero EVOS, makaka-trade pa rin. At yun nga, diba, 20 seconds in, nandito na tayo sa post-plant sa B. Ang bilis! Nilatag na kagad nila yung C4. Time is running out. 35 seconds remaining. Makakalapit ba yung mga members ng full sense para i-defuse to? 3v3 situation na Engsi. Gusto niya atang sumilip sa butas. Pero si Dolphin, tinamaan ang isang player. EVOS. Nako po, si Mier na lang ang natitira and they still have time to defuse. Aba, humahabol ang full sense. Oo, nakipaglaban yung EVOS. Maganda yung mga trades ng EVOS mismo. Pero nauuna yung full sense dun sa mga kills mismo. And that was enough for them to win out the round. Sige, naka-retake game dito ng full sense EVOS. Mag-iingat na ngayon sa pagdating sa mga pwestuhan nila. Kasi kahit maganda yung trades, kayo yung palaging second na humahabol. Kayo yung palaging sumasagot sa mga kills na nangunguna yung full sense. At tingnan nga natin ano magiging bagong pwestuhan kasi si KF yung kanina sa first few rounds, no Vince, nakakuha ng kills. No, sa last round na yun, siya unang patay at eto na naman tayo. Wala si KF at kita mo, ano nangyayari? Nangunguna na naman ang full sense. Nangunguna na naman, sabi nila. Oo, we're playing defensively pero kailangan din natin umatake. We have to stop the attackers and how can we do that? We have to attack. Kaya nagugulat yung mga players ng EVOS. Teka lang, nasa amin ng C4. Ba't kayo yung lusob na lusob? Ba't ito si Nerve? Actually, nasaan ang C4? Medyo naiwan. Pero binabatayan ng mga members ng full sense and they're doing so well in guarding that C4. Not letting the players pick that up, retrieve that C4. Umuulan ng utilities dito sa ilalim ng tulay. Pero itong si Mier, nakipagsabayang bigkas. Dalawa, nagkaroon ng meet-up. Sinisilip nila ang B-side. Sumasayaw ng Chacha pero masyadong maraming katawan and Hengzi with the final shot. Tinabla ng full sense ang serye na to. At Vince, baka medyo nawala real quick. Sana naririnig nyo pa siya. Pero yun nga, di ba, nakaikot doon na naman ang full sense. Wow. Masyadong nagtagal ang EVOS score, sa ladies and mismo gentlemen. sa A-site. And we are now heading towards round number 5. Full sense. Naka-recover na sila. Pinauna lang naman nila dito yung mga members ng EVOS. Pero sabi ng full sense, oops, teka lang. Sumusobra na kayo. Hindi kami papayat na makalamang kayo. Katulad ng ginagawa ni XR1. Sila ang nanalo usually na round. Full sense with that first blood here. KF right now. Ang trying daming to play still silver into the grenade tunnel. bumabagsak, may kasamang bulag pa. At lahat naglalabasan sa Jetli. Si Dolphin, kahit sabihin mo pang tubig yan, ito apoy, nag-iinit ako. And 3 consecutive rounds na nanalo ang full sense and X-Core.
becoming the guy Hello, of that Vince. rounds because I ang miss you ganda ng tutok already. niya with that sniper rifle, Dax. Rinig ka pa ng audience natin. Pero nawala siya sa Discord, guys. Magkakapos rin naman tayo. And, So, here may we oras rin go, siyang bumalik. round number 4. Pero habang ako muna ang nandito, tingnan na natin. Sana hindi kami nag-stack ng audio mismo. Si KF. Sniper na naman. Sa gitna. At actually yung full sense eh. Gusto sana nila anticipate yung rush na potential ng Evos dito. So, nag-stack silang tatlo doon sa B. Na-realize na, okay, walang lumalabas galing doon sa Palace. Sige lang, pwede na tayo mag-rotate pabalik mismo sa A. Pero dahil lang doon, nakakuha na ng long control dito ang Evos patungo ng A site. Minoli rin nila yung pit mismo para lang sigurado kung sino man ang nandun. And while that happens, really, naging game talaga na naghahanapan na lang sila. Walang kakontak-kontak, yung full sense, nag-back away muna. At mukhang gusto i-contest ng Evos tong mid na to ngayon. Molly. Ako pwesto rin. And for now, ayun na nga ang bakbakan natin. 1-for-1 trade. Evos with the advantage though. Nahanap na rin nila ang full sense. Pero paubos na rin ang oras natin. Sir Sig though in position, stopping Evos in their tracks. Pero nag-alert si KF, patalon-talon lang siya. Pero gusto niya pumesto, gusto niya makakasa ng bala na naman. Scope on in, Sir Sig actually catching out Mineral there. It's 2v3, full sense, still trying to find the recovery here. Pero KF, pinasabog na lang ang kalaban niya. Na-flat na nga yung C4 natin ngayon. And with the X-Car, trying his best at the very least to find the angle, no? Mahihirapan siya with 30 seconds. Gusto siya na mag-play into short, get that high ground advantage. Naka-rifle pa nga ang hawak ngayon. Nakahanap ng bagong baril. Sige, para makipaglaban. But Nerve and the rest, they're just hiding, tucked on the way. Oxyrin, lumaban pa rin. But here comes the trade and Evos, babalik rin nila. At mukhang magka-timeout rin yung Evos after that round. So yeah, ang alam ko, nandito si Vince. Hindi ko lang din siya marinig. It is fine. It is here. He is here. In our hearts, in our souls. Kaya baka, alam nyo guys, may nagagawa si Vince na hindi ko nagagawa. Siya ang magaling na mag-chat habang nagkakas. Sa kahit anumang app. So sana, kung nasa blue app man siya, or I don't know what he calls them. Yung blue app, yung red app, yung black app. Sana nagkakasta lang siya mismo. Dun sa app. Dun sa chat. So kung may caster dun sa chat, si Vince G ang idol nyo dyan. Tingnan natin. Baka sa production natin, pwede i-patch na lang yung audio ni Vince mismo sa ating vmix. Yeah, wait. Yeah. Oh, I realize. I need to speak English to the prod. But yeah, maybe we could have Vince throw vmix just in case it happens again, because I think we were overlapping audio probably for the past few rounds. Yeah. So just in case, so Vince and I can hear each other. Thank you very much. If it suddenly became an English cast, guys, sorry about that, but we'll see for the time being. Sige nga, ang nangyari to. So full sense, sila naman ang pumesta naman dito sa may pit. Nasa mid rin ngayon ng Evos. At nakita na natin to kanina na gusto nila mag-play na more default style. Iwan mo na lang yung C4. Try and find the angle dito sa may double doors. At habang nasa mid nga ang full sense ngayon, Sir Sick trying to throw out the utility, Mineral. Making sure na nakapwesto siya dyan. And hopefully yun nga, nakabalik na ang ating pare-chong na si Vince. At yun nga, we got the utility, we got the smokes, double doors. May pagka-creep up potential ngayon ang Evos pagdating sa mid. Pero sobrang slow na ng pace ang full sense. Nag-iingat-ingat na lang. And Vince, welcome back. Ito na nga tayo, Oxyrin. It's X-Cal though finding KF. And that's a good beginning here for full sense, no? Ang lupit. Hindi ko lang alam kung ano yung nangyari. Habang nagkakaroon ng balagbagan dito, Mineral is taken out. Sige, makakahinga muna tayo ng konti. Pero si Nerve, ang ganda ng spray. And now, kahit sa pinto, marami ang nakatabo doon. But Dolphin, actually, he was the only survivor. At grabe, ang dami kong na-miss out doon. I was casting with you at the same time.
Pasensya na po sa mga na- tao. Nagulat sila bakit yung dalawa naglalaban daw. Oo nga eh. Mag-aaway pala tayo, boss eh. Ganun yun. No, I get you. Nawala ka bigla sa side ko. Ayun. Hopefully, everything's all good now. Blacklist Ducks versus versus Global Beam. Risk yung naganap eh. Tayo mismo ang naging Crossfire Legends. Pero eto na nga, full sense no? Pagdating sa laban, pagdating dito sa defending side mismo, Sirsik continuing the trend. Oxern goes down, Anfew nag-spray rin. At si Sirsik hindi na nagpapatalo ngayon. Finally, na-overrun na siya. Pero 2 for the price of 1. Yun yung naging problema dito ng EVOS. Gusto niya hanapin si Anfew. Huy! Nagkasilisi! Hindi siya nagkataan. Ngayon, na-realize na nila. Si KF pa nga ang tamaan through the smoke. It's a problem here for the side of EVOS. Sila pa ang naipit ngayon ng full sense. At ayun pa nga swing. Mier with the answer. Nahuli na si Dolphin. Big kills para sa EVOS yan. It was very big for them and just like that, nakita natin ang full sense dito. Medyo umaangat na sila. Naka-overtake na sila sa EVOS. Pero ang EVOS hindi nagpapatalo ha. We see a little bit of timeout pero ito na, natanim na nga nila. Yung C4 and EVOS definitely wants to make a play. Ang ganda ng sweep. And Nerve actually. He gets the nerve of the members of Full Sense at mukhang tablado na naman ang score natin. Grabe itong desert map, Dax. Sobrang dikit. Yeah, and EVOS, kinailangan nila i-clutch yun. 2 miyembro ang naipit sa B. Nagawa pa rin nila ang lahat. Ano yun? 2v4? 2v3? Pero either way, nagawan pa rin ang paraan ng EVOS yan. At kita natin gaano kadikit tong laban na to. So Vince, mukhang hindi mangyayari yung bilis ng yesterday's games. Kasi ang full sense, ang EVOS, neck and neck ang laro. Sobrang dikit ang labanan. Yung smoke na naman, Sirsik still try to scare them off with the spray. At re-respetahuin muna yan ng EVOS ngayon. Ito na nga, kahit trap natin ni Oxyrin, yung pinto na yan, walang nakatago dyan. At mukhang, sabi nila, slow and steady tayo. Kasi tablado na ang score, yung C4 iwan natin sa may bandang gitna para just in case may bumulagta, meron pa makaka-recover. Hindi sila mababantayan. At mukhang sabi nila, parang going towards A. Nandito na ang motorcade. At si X-Car, naramdaman niya na something is up. Taktong silip lang, pero mabilis ang kanyang tutok. X-Car 1 na may konti ang buhay. Pew, pew, pew. Nakipagpalagan pa. Buti na lang doon si Dolphin just to clean things up. Nakadalawa pa nga siya doon. Near. He's the only guy remaining. Nakita siya kahit nasa ibaba, pare. Ang ganda talaga ng pastuhan dito ng full sense. At dahil doon, sila ang manguna as we swap the sides between the Blacklist and the Global Risk. At yun nga, yung Global Risk mismo, yung full sense, yung defensive play nila. Nakita natin gaano ka-set up sila pagdating sa mga certain angles. Doon sa may A-main, palagi may nakabantay sa iba't ibang mga angulo. Palagi kailangan mag-check sa kanan, kailangan mag-check sa kaliwa. At dahil lang doon, nanguna yung full sense. Now on the attacking side, ano magagawa nila? X-Car again, having a great game. 11 kills na siya with the sniper. Palagi siya nakakuha ng mga first kills kanina. Matutuloy ba to? Kasi si KF, alam niya to nung angulo. Naghihintay na siya kay X-Car and KF! Yan ang habol natin para sa EVOS. Ganda ng sipat ni KF dito. And right now, bawas ng taga-sipat ang members ng Full Sense. Smokes coming through that double door. Sirsik, saan ba siya pepwesto? Sa A ba? Or aatras na lang siya pumunta sa B? Yung B natin dito, si Mier lang ang nakatoka. May smoke din na nakalatag doon. Pero sabi nila Oxyrin, o sige, gumawa tayo ng eksena, gumawa tayo ng gulo. Let's create some chaos dito sa may bandang gitna. Kahit yung mga backstrap, trating na natin. 3v5, kompleto pa ang mga players ng Evils because they don't want to let a single player of Full Sense come into any of these sides, Dax. Yeah, ayaw nila bigyan ng space at all. At yun nga, nakikita natin na iipit na ang Full Sense mismo sa mid. Yung C4, kailangan pa nila i-retrieve. At dahil lang doon, yung oras yung magiging alanganin. Pero tama ang idea nila. Nakita nila yung presence patunta ng A. Nag-iingay rin sila dito sa short para lang mag-stay around. Sina KF doon sa pwesto na yun. At talaga si Mineral ang kailangan maging bayani ngayon ng Evo. Siya ang nag-iisa dito sa side. At si Mineral, handa na nga siya makakuha ng isa. It's a 1-for-1. Oxyrin as well from the doors again. And Evos tie it up. Talaga dikit ang laban natin dito sa desert. Dikit na dikit talaga. 5-5. Parang
Ito na yung Dax, yung nararamdaman natin kanina na parang ang full sense magaling sa overtime man. Ha? Parang gusto yata nila na i-overtime tong desert map just in case para lang ma-secure nila yung decider map. At eto na, nagtitipon-tipon na sila sa may double door, nirarat-rat nila. Parang lahat yata nirarat-rat yung double doors at si KF iniisa-isa lang silang 5. Oo, nakahanap siya, nakalusot siya dun sa firing squad ng Full Sense mismo. And with KF getting that kill, ayan na nga, mapapaback out kagad ng Full Sense. Respect mo nila yung mid-control ng EVOS. Nag-smoke pa nga, nag-nade pa nga, rather, ang EVOS para lang mahuli sana kung sino man ang Full Sense na nandun. Pero habang nangyayari to, sina Hengzi, talon, jump pick, just in case, making sure. Kinagamit nila kanina pa yung pwesto na yan, baka ulitin rin ng EVOS dun sa kabila. Pero habang nangyayari to, sige, utility muna. Pero sa totoo lang, wala masyadong makuhang space ngayon ang Full Sense. Naku, space. Kailangan talaga nila dito makahinga because ginagawa talaga ng Evils lahat ng kanilang makakaya para hindi papasukin yung mga members ng Full Sense. Ha? Dolphin out, ha? Bawas sila ng isa. And few, medyo kailangan niya mag-step up dito kasi 8 rounds siyang napapabulagta at isa lang ang nakakuha niya dito. Pero nagsasama-sama na sila. Sabi nga nila, let's bolt in. Kahit 4 lang tayo. Si Sersik, X-Carl, and Hengzi right now nakakuha. Sisilip lang naman si Sersik pero naunahan siya ng kakampi niya. Okay lang. I have my C4. Meron akong job. Diba? I did my job. Kayo na bahala umupo sa mga yan. Pero Mineral, MKF na lang titira dito, Dax. Yeah, I think gandang entry doon. Galing sa side ng Full Sense. Yung nakita natin, may flashbang, puro headshot pa nga. And EVOS, paano sa mga kahanap ng retake angle dito? KF, sige. Climbing muna ng mga kahon. Sige nga, parkour kung parkour, pwesto kung pwesto. Pero paubos na ang oras dito ng EVOS. Kailangan na sumugod ngayon. Mineral, nag-try. Pero nahuli na ang kakampi niya. Ayan na nga, siya na lang nag-iisa. And Full Sense, ayaw nila bitawan tong lead na to. Tama ka nga, Vince. Nakita natin ang laban ng Thai squad na to. At gusto talaga na ipilit tong map number 3 kung manalo dito sa desert. Binabawian tayo ng mga to, Dax. Sabi nila, Oo. ang aga ng out nila, Dax, kahapon. Bawi kaya tayo. Map number 3 para masaya. Tapos overtime. Ganon ang bawi na gusto nila eh. Ewan ko ba, pero sabi nila, bigyan natin ng magandang laban yung mga manonood natin ngayon. Kasi hindi lang naman mga Pinoy nanonood dito. Kasi laban to ng Indo, laban to ng Thailand. Kaya talagang hataw kung hataw. At syempre, they have to, they have to pull a leg para makaangat sila sa overall standings. If ever na gusto nila umangat, Full Sense, kailangan nilang hatake yung EVOS mababa. Oo, kailangan nila mag-pull ahead and kahit I think mas konti nga yung nakuha points mismo ng Full Sense. The toad konti on that. In either way, gusto nila manalo ng mga series mismo. And X-Car and the rest. Nagpapakita ng presence dito sa may A. Si Anfuren struggling so far pero okay lang naman siya yung nag-alert doon para lang makip si Mineral sa pwesto niya. Puro na nga utility patungo sa B. May smoke rin sa mid and X-Car. He's been waiting for that moment. Pagdating dito sa map number 2, dinidip na niya si KF. Sige, map number 1 sa'yo na yon. To map number 2, dito ko malakas. Checking corners rin. Nerve gets the kill. Sige, pero Full Sense with the answer. At pagdating dito sa may A, ito na naman tayo. Mier, right, spray through the smoke. Pero wala silang magagawa. Kontrolado ng Full Sense ang itaas na to. Lakong, hirap nito para sa EVOS, ha? Hindi na nila mare-recreate yung gusto nilang 10-5. At sa desert pa nga ito. This time around, Full Sense ngayon. Gusto nilang makaisa. Gusto nilang saktan, sugatan yung mga players ng EVOS just by snowballing. Mineral trying to resist that. Pero tatlo pa ang kailangan niya patumbahin. Buti na doon pa si Mier. Pero si Mineral, nagkamali ng tinignan. Pader ang kanyang tinignan. And Full Sense actually getting the last guy ng EVOS. Wow. Wala na ako masabi kung hindi. Full Sense is keen to look for a game number 3. Yeah, yung mental talaga ng Full Sense eh. They're so strong at keeping themselves composed. At kanina, back and forth lang ang score. Parang 1-1. Biggest lead, 1 point lang. First time in a long time, nakakita tayo nag-pull away ang isang team at yung Full Sense pa nga yung nakagawa dyan. 7-5, nakikita natin dito, KF. Hindi siya makaka-pick dahil dun sa Molly. At isang utility lang, nag-regroup na kagad dito ang Full Sense para maka-push out sa may gates ng A. They show that presence, yung smoke ang magiging sagot dito ng EVOS. And at the very least,
Itong mga needs ng Evos, they're buying some precious time sa beginning ng round na to. Ako, kailangan talaga nila mag-buy ng sweet time dahil gusto nila ng magandang approach, no? Ayaw nilang magpatalos-talos. Kung kanina, the first few rounds before the start, di ba? Medyo mabilis, fast-paced ang laruan nila. Sugod kung sugod, may bumulagta, okay na, matanim na natin yung C4. Ganun ang gusto natin, pero may nabulak doon. Cersei, he managed to get KF out. Medyo nakakagulo pa rin dito sa may double door. May mga smoke na nakalatag, may entry ng flash, sabay smoke ulit sa kabilang side. Dolphin wants to apply a lot of smokes para lituhin yung mga players, pero hindi malilito si Mier because he gets Cersei. Dolphin on the other hand, nakuha niya si Mier at meron pang buy one take one combo. Si Mineral ang sinama niya, and Oxygen and Nerve, they have to defend hard. No, an unview talaga. Yung pag-iintay niya sa labas lang ng B, na timingan niya si Mineral. At dahil doon, naunahan na naman ng full sense ang Evos. Yung lineups rin patungong sa mga site, nakakalito talaga yung mga smoke na nilitapon ngayon ng ating blacklist side per Nerve. May laban pa rin siya. Sirin, marami masyado to! At yun nga, raise a crowd, that's way too many. Nerve, siya na lang, spotlights on him to try and clutch things out. Volado, sige, pero wala pa rin pa kay si X-Carl. 8-5, 3 rounds na to in a row para sa full sense. Grabe, umaarangkada. Full sense right now, smiling. Kasi they know they have a chance. If ever na umabot tayo sa power supply map, parang sabi ng full sense, we have this in the bag. At yung rematch na to, sisiguraduhin namin na memorable para sa side ng Evos. Nasasaktan na ang mga Indonesian likers natin. They have to step up. If they want to, they have to win 5 consecutive rounds para wala nang overtime. Makakuha lang ng 1 round ang full sense dito. Minimum na natatagal yung laro. At yung pang decider natin, Black Widow, kung ganito ang form ng full sense sa desert. Ano pa? Sa Black Widow na may pagkasimilarities rin yung mapa mismo. In any case, Cersei, si connector muna siya. Nakita natin to kanina sa full sense, no? They cut that noise, Vince. Hindi sila nagpapakita sa mapa ng gaano. Tapos bigla na lang sila nakakahanap ng execute at rotation na nalilito na lang yung Evos. Nalilito na lang talaga sila. Sabi nila, hindi natin ma-priority. Saan ba pupunta yung mga players ng full sense dito? Kanina, panay A nila. Nasa may bandang gitna. Pero ngayon, parang B naman sila nakatoka. At mukhang eto na. May molly silang nilatag sa gitna. May tao doon. At mukhang hindi na siya magtatakang lumusog pa. Nagbato lang siya ng molly para sunugin yung mga players. And they reacted with some nades. Another smoke. Ang ganda ng bato ng smoke. Ang layo, umabot sa may base. At sabi ni Cersei, papasukan ko na to. Hindi na mapakitay pa. Si Mier nakabawi ng isa. Pero Anapview gets another one. That's 2-1 trade. Dolphin busy dumayal dito sa C4 niya. Successfully. Nilang nakita na yung C4 and Nerve. He goes inside the arch. Umatras ng bagya because he was taking too much damage. Pero si X-Carl, sunod-sunod ang kanyang mga bira ng sniper. Wala nang sagot ngayon ng Evos at habang tumatagal ang laro, lalong sumasarap ang mga nangyayari dito para sa side ng full sense. Tuloy-tuloy na lang ang panalo, Vince. 9-5, sila na ang nasa match point. At mukhang posible ang mangyari. Posible magka-map number 3 na naman tayo. At remember guys, kung mangyari nga yung map number 3, second time pa lang dito sa group stage natin. At yung first time, sino ang nandun? Eh kundi yung full sense. Naku, full sense ha. They were really good at forcing a decider map and then winning that decider map. Ganon ang ginawa nila sa VF. Nahirapan ng VF, kaharap ang full sense. Pero ngayon, pinapahirapan nilang Evos kasi sabi ng full sense, man, you have what we want. Gusto namin yung top 2, supposedly. Di ba kapag nanalo sila, pero ngayon aagawan ng eksena dito. Katulad niyang gumagawa ng eksena si Hengsi, pero si Nerve ang nakakuha ng unang bira. Dolphin ang sumunod na bumulagta dito. 3 laban sa 2. Sabi ni Hengsi, C4 is the way. Sick, nakadoble pa nga siya. At yung full sense talaga, yung mga pinch play nila mismo. Look at one side, may nadating dun sa kabila. Yun yung biggest strength ngayon ng full set sa mapang ito. At 2 na lang, kailangan nilang patayin
para lang ma-confirm yung panalo. 20 seconds, time is on their side. Mineral, struggling siya kanina dun sa B. Paano naman dito sa A side? Spray niya yung sulok. Tinatry niya i-force out dito si Hengzi. Pero si Hengzi pa nga nanguna. Ito na ang tropa niya. Sige, magsama-sama kasama si Mier. 9 seconds paubos ng oras. Mineral, lahat nakatingin sa'yo. And full sense, they've done it again. A map number 3 is gonna happen here, folks. At yung full sense pa nga ang naka-force ng decider niyan. 10-5. At eto na, isa lang ang ibig sabihin nito, Dax. Hindi tayo mag-out ng 8:30. Aabot tayo ng alas 9 at least. Pero kung ganito kagigil ang full sense, parang I can see that this would be a long day. Not only for us, pero syempre yung full sense, no? In a good way. Kasi gusto nila na makaangat dito sa ating Group A scoreboard, leaderboard. Dahil sila yung sila yung pinaka nasa baba kung saan natalo sila ng 3 serye at ang naipanalo nilang serye will be them up against Vanguard Familia. And if they win there's this series, Evos will be forced to go low. Oo nga eh. It was fun while it lasted for the short days, pero gusto man natin mga bakbakan na ganito. Dikit na dikit, maganda ang laban, and full sense. Nagawa pa nga nila ang kailangan nila to get that 10-5 score here. Friends, forcing the decider map for this series. Kung noong unang tapatan nila between them and Evos, Evos ang tumawa. Pero sabi ng full sense, pinaisa lang namin kayo. We will drag you down dito sa overtime, or sa decider map rather, even with overtimes. Kaya natin pala ganyan. And full sense actually is looking to become a better competitor than ever. Kasi we all know that full sense right now, they had that reputation. Oo, malakas ang E-Arena na nasa Group B at tinalo din sila ng E-Arena doon. Pero ang full sense, hindi papatalo yan, lalo na we're talking about Southeast Asian stage. Gusto nila malakas sila, syempre. Yung full sense court mismo, iba't ibang bang-bang nilalaro na palagi na malakas. No different dito sa Crossfire Legends. And the fact na sila ang team talaga na hindi nawawalan ng gana, no? Hindi sila nawawalan na parang focus sa goal. Palagi silang iniisip, kaya natin to, kaya natin manalo sa map number 2, bawiin na lang natin, tapos ma-force natin itong potential na map number 3 reverse sweep. And pagdating sa matchup na ito mismo, ang ganda kagad ng mga read ng full sense. Kahit nakaka-first kill yung Evos, naiipit ilang beses yung Evos dito sa labas ng mid, sa labas ng spawn nila. Pansin ko rin, yung mga heavy hitters kanina ng Evos, sina Mineral, sina KF, sa simula lang malakas, nag-struggle sila down the line. And yung mga players talaga na malaki yung potential from that first map, especially X-Carl. Talaga nag-deliver dito sa map number 2. Feel ko nga umabot ng over 20 kills si X-Carl dito. Yun nga, 21 confirmation eh. Parami. Palakas na palakas dito ang full sense. At feel ko din yung biggest threat of full sense. The longer a series goes, the stronger they get. At syempre, hindi lang 21, umisa pa siya bago matapos yung round na to. Kaya naka-22 si X-Carl na palong-palo when it comes to holding that sniper rifle for full sense, di ba? After niyan, sinong sumunod? Si Sersik, naka-14. Hengzi, 12. Dolphin, muntik tang makasampu. Pero si Anfew, I've said, kailangan niya mag-step up. Pero, oo, nagse-step up siya. Pero, I think 5 yung pinaka-maximum na kaya niya ibigay. Kasi, okay na yan. Andiyan naman si X-Carl, sila Cersei. They could like do the job. I can like provide the support. Speaking of support, paano si Cersei nakakuha ng 9 assists during this round. And for the side, or for the MVP rather, no? Ayan, tamahimik kayo. Sabi ni X-Carl, 22, 4 yung headshots, tinamaan niya. Almost 2K. Nasa 1.9K ang kanyang damage, and yung average damage niya per round, no? Umabot ng 128. Ang laking bagay nito para kay X-Carl.
Okay, nag-1 assist pa siya. Parang number 1 talaga sa impact dito sa game na ito. And yun nga eh. Parang, I wish yung isa natin na track rin mismo yung mga first kills. Eh. Kasi sa totoo lang, nakita natin, mag-peak lang siya, kuha niya ang isa. 5v4 kagad para sa side ng Full Sense. Head-to-head natin, Sirsik versus Nerve. You were talking about kanina, no? Na si Sirsik, talagang kung kailangan mo ng isa pang rifle presence sa Full Sense, isang second gunner sa likod ni X-Car at ng sniper niya, si Sirsik ang nagdadala. At kahit may sakit, kahit okay na okay ang laro pag si Sirsik dyan, ang pansin ko lang kay Nerve though, sa kabila naman, he really tried his best para sa EVOS. He really look for those clutch moments. Alala ko yung sa B-side, and with those 14 kills rin, siya talaga ang nagdala sa EVOS para lang makakuha ng konting success dun sa mapang yun. At sumakses talaga sila when it comes to dominating the desert map. Kung kanina nakasais lang ang Full Sense at nanalo ang EVOS, ngayon bigyan natin ang EVOS ng hard time. 5 kontra sa 10 rounds ang naipanalo dito ng Full Sense, and this is the decider map. Map number 3, magkakaalaman na once and for all, race to 10 ito na may kasamang overtime. So if Full Sense is up for that kind of challenge, kahit sumabay ang EVOS when it comes to overtime, hindi sila natatakot. Bring it on, sabi nga nila. Oo nga, and now we have to look at EVOS, no? Kung kaya pa ba nila ito? Kaya ba nila mag-stand tall against this kind of team? Nakita na natin yung EVOS na medyo nagko-collapse rin pagdating sa mga later rounds mismo. Naalala ko yung game nila against Vanguard Familia na denominate lang sila ng BF. Same can be said nung kalaban nila yung Evolution, diba? Pero pag neck and neck yung laro, pag sobrang dikit, kaya bang manalo ng EVOS o matutuloy ba ang sinasign kanina ng Full Sense? Sila nga nagsabi, 2-1 dito sa habang nag-break tayo, habang nandito tayo sa pre-game stream. And they're discussing it right now, matutuloy ba nila? Mananalo ba sila dito? At makakuha ba nila ang second reverse sweep ng ating tournament? Yun yung magiging challenge para sa kanila. Kasi nanagawa na nga nila ito noong katapat nila yung Vanguard Familia. And of course, bilang mga Filipino supporter, ayaw natin yan. Pero sa ganitong tapatan, EVOS and Full Sense, parang syempre naglilin tayo na low-key go Full Sense, diba? Lakasan nyo kontra EVOS, pero kapag Vanguard Familia na yung katapat nyo, wag naman, sana galingan, diba? Pero ang mangyayari dito, no, this is gonna be a make or break para sa EVOS, kung saan ang EVOS kapag natalo sila dito, magkakaroon sila ng 2-3 standing at ang Full Sense ay magkakaroon din ng 2-3. And isa lang ang ibig sabihin niyan, mapupush down ang O2 doon sa 5th spot. Mas mahihirapan yung chance nila na makapasok sa top 2. Yeah, sa totoo lang parang nahihirapan nga yung mga Malaysian teams natin dito sa C stage, pero may chance pa naman silang bumawi. Ang mapapansin ko lang daw, kung dalawa yung 2-3, sino pa ang 2-2, sino pa ang nasa taas, the Vanguard Familia should still be in that second place. Pero ito na nga tayo, matutuloy ba ang kwento ng Full Sense sa mga reverse sweep, sa mga best of 3? O kakayanin ba ma-shake off ng EVOS yung nangyari doon sa desert at mananalo pa rin sila? We'll find out. Decider time here, Vince. And yun nga, diba? Map number 3 natin, Black Widow. We'll see who'll get the advantage here. EVOS, sila ang mauna sa global race natin. At sa kabila naman, Blacklist naman ang Full Sense. At dito naman tayo sa pwestuhan ng Full Sense. 3 versus 3, kagad ang laban! Oxering going for the spray. Full Sense on the other hand. Napatay na nila ang lahat dyan. At mabilisan lang para sa Full Sense yan. Ang bilis at talagang nanggigigil na yung mga players ng Full Sense. Ngayon, na naipain na ng Full Sense itong decider map, dito tayo kumarangkada. Huwag na natin paisahin yung mga members, yung mga players ng EVOS. Ipanalo natin to. If we can do this 10-0, this will be better para magbigay ng mensahe sa mga nasa Group A na parang if you are gonna be facing us, you have to watch out dahil kaya namin kayong bulabugin at kaya namin ipuwersa to ng game number 3. And di ang napag-usapan nila dito, pero si Nerf pumapalag pa. Oo nga, na-feel na ng Full Sense talaga ang advantage na ngayon.
Pero syempre, huwag natin kalimutan tong EVOS. May laban pa rin sila. Sabi mo nga, di ba? Nerve especially. Siya ang kailangan natin pansinin. But Cersei as well. From the mid. Double doors na naman ang magiging problema dito ng EVOS. Kahit ano pang mapa. Molly sa mukha. Okay, sige. Burning on the dance floor. Whoa, Cersei! He's nasty with it. And full sense. First round na naman sa kanila. First round for full sense. What a way to start Black Widow. And this might mean na parang full sense, parang naka-full on mode na sila dito. Kailangan lang talaga nilang i-continue yung momentum, Dax. And for Evils, kailangan talaga nilang i-tighten yung security, yung depensa on all sides. Sabi nila, nasa gitna, or B side rather, kasi nag-B sila kanina, baka magkaroon ng anchor, which most likely, ganun ulit ang gagawin ng full sense. Oo, natakot ka agad doon ni EVOS dito. Kanina, umadvance sila, nag-aggressive defense, nahuli sila. Ngayon, mas anchored play around that B site. Kita mo, may pinaplano talaga yung full sense eh. Kasi, kahit si Dolphin, bumaba siya doon sa tubig. Oy, X-Carl, okay. Ano pa ba? KF, talaga. Hanggang map 1 ka lang, boy. X-Car is in control right now. Tapos nagla-line up pa dito ang full sense. Dolphin and the rest. Naghanap na pwesto, papunta dito sa B. Sagot ang utility ng EVO, sige. Pero dahil lang sa unang kill na naman ng full sense, kita mo gaano kakabado na kagad ang EVOs ngayon. Ito na, ang EVOs, nawalan sila ng spotter. Si KF na naman, one crucial player to be eliminated that early. Flash siya kakampi. Medyo nasaktan lang si X-Car, pero alam niya kung nasa ng kalaban. Information wars, may tumalon na isa. Hindi tumatama yung mga tira dito ni Nerve. Cersei pa nauna. At mukhang si Oxerin nakabawi ng isa. But Dolphin finishes the job. Oxerin is now out. B na naman ang gusto na ng puntahan dito. At mukhang sabi nila, EVOs, you have to do better than that. And here we go para mapasok natin sila. May bintana! X-Car! Ang ganda ng tutok niya! What was that? Si X-Car talaga hindi nagmi-miss. At si Mier, andito na nakaikit nga siya. Pero may lurk pa rin yung full sense. Palagi na lang may isa pa. And Dolphin, no? Makulit kang bata ka. Pinaglaluran lang muna si Mier. Ayan na yung rotation. Andyan na yung tropa niya. Andyan na si Hengzi. Nandito na si Hengzi. At second round sa full sense. Grabe yun Chito Mirata, is that you? Nagbabagsakan ang mga rhymes. Lumabas eh. Nagbabagsakan ang mga rhymes ni Idol Dax dito kapag ganito kalupit ang bakbakan. Walang duda sa full sense, parang iba. Iba yung nakita natin kanina sa map 1. Ito na yung gumigising na sila unti-unti sa map 2. Pero nung decider na katulad ni X-Carl, nagpapakita gilas na just like that. Wala, tapos kagad ang laban. Kung tuloy-tuloy lang to, go next na talaga para sa EVOs kasi ang full sense in full control of all aspects of the map. Nag-try manguna ng EVOs, andyan ang full sense. Pag naka-post plant ang full sense, 4-1 split, palagi may naglalurk. At ganun ka. Complex tuloy ang setup ng full sense. Marami ng layers of strategy here. At syempre yung tutok, wag natin kalimutan. Cersei, handa siya dyan. And 3-0 na mabilisan dito para sa Thai squad natin. Mabilis kasi kung kanina medyo nahirapan sila Dax na tapusin itong second map. Sabi nila, walang problema, Black Widow, we got this. Sa desert, medyo parehas lang or medyo similar actually ng layout. Pero pagdating dito sa Black Widow, mas kabisado ata to ng full sense. And with that said, tapos na ang decoy. Kanina pa kami nagbibisa, A naman tayo ngayon. Yeah. Full sense. Ini-expect nila, makikipaglaban na naman yung EVOs eh. At pag binanood mo lang yung minimap, isip mo medyo disappointed sila. It's like, asan na? Kala ko lalaban tayo. Ang tapang-tapang nyo kanina. Ano nangyari dyan? Really just goes to show. Nakakatakot kalaban dito yung full sense, especially with X-Car. This is hot right now. Nerve and the rest out. Yung doon lang sa loob. Ayaw nila mag-peek out sa mga bintana. Alam nila dyan lang nakapwesto yung sniper. And coming into this round, mas slow pace. Ang laro ng depensa, kailangan sagutin ng full sense the same way. KF, struggling so far. Hindi pa siya nakakapatay. Pero naghahanap siya na sa angulo. Yung smoke muna daw, laking tulong dyan para sa creep up ng full sense. At mukhang yung smoke inilatag na para lituhin. Dito yung mga members ng EVOs. Ano ba? A ba tayo ulit? B. So parang sabi nila, okay na, gumana na yung A natin. Pero this time around, sige,
let's go towards the B. Hindi na tayo magsasayang ng oras. Gusto na natin sila bulabugin kasi medyo torn apart na yung depensa ng Evo. So, when it comes to becoming on being the global risk side, para ang hirap nilang mag-commit. Pero si Nerva, this is a good start for them, taking out X-Card, yung tigasipat nila. Yeah, they needed that one. Kinailangan talaga nila mismo yan. And full sense, ito na. Papipilitan sila mag-push into B dahil lang sa pwesta dito ng Evos. Kaya Nerve, walang katakot-takot. Nerves of Steel nga, diba? And here we have the answer here from full sense. Pero wala pa rin. Mineral and the rest. Nakapwesto nga dyan. Hengzi. Gagana sana yung lurk kung nakuha yung site. Pagdating sa lagay na to, 1v1 na lang against KF. Naipad ba si KF? Yung rifle mas malakas dyan. Pero may trade, may numbers dito ang Evos. And finally, naka-point na rin sila dito sa third map natin. Ayun, nakakabawi at medyo pinawisan sila dahil ang hirap nga naman kasi talaga kalabanin yung ganitong kagigil na team katulad ng Full Sense. At ang Full Sense natin dito parang gusto na ulit mag-reclaim. After 3 consecutive rounds, nakaisa ang Evos at hindi pa rin nagmimintes yung mga sniper ni X-Carl. Wala lang tinamaan this time around. Kaya siya napilitan na lumipat at paglipat niya si KF na yung nakaabang sa kanya. Oh no. Ayun na ang laban ng Evos. One-sided nung simula. Sige, pero ngayon, nag-iingay na ang Evos. Naglalaban na rin sila. Getting those first kills against X-Car. We huge, but this entry from Hengzi says it all. Dire-diretso na lang. Napansin pa niya, may tao pa sa itaas. Hindi, pero si Dolphin na lang ang bantay sarado dyan. Push na nga, iipitan na naman ang Evos mismo. Oy, Dolphin, kunado ka na. May tao sa likod mo, si KF. Masaktong timing, but Hengzi still with the kills. Nerve air position. KF, buhay pa rin! At dyan sa gulo, nagulat na lang si Hengzi. Anyari guys? Kala ko dire-diretso lang. Hold W lang sana para sa akin. Pero hindi. Ang sagot, may nade, may double up. KF and Nerve nandyan sa kabila. Okay pa naman ang buhay ni Hengzi dito. Isang headshot lang kailangan. Isang sniper shot ang mabibigay ni KF. And a 4K round from KF para lang bumawi dyan. Man, I'm back, sabi niya. X-Car. Tapos na ang spotlight, sa akin mo na itutok. Pagalingan na lang tayo gumamit ng snipe. At syempre sa isang round na yun, nahabol pa ni KF yung total kills ni X-Car. Diba? 4 kills sila pareho, pero si KF kaya niyang gawin ng isang round lamang. And Evos, they're awakening the tigers within. Sabi nila, hindi tayo papayag na pasuhin lamang ng Full Sense. We made it this far. We have to keep the ball rolling. And grabe yung palitan nila dito Evos. I think na-figure out na nila kung paano i-decode yung players ng Full Sense. Better late than never para kay KF. Minsan ganun talaga yung mga star student natin. Pero 1-for-1 na naman ang laban. Nerve andito pa rin nakapwesto sa may A. Pero dalawa ang kalaban niya. Asa na yung tropa niya. Sursic with a double kill. And he's not done. Full sense. Sige, nakuha ng alila A. Pero may laban pa rin kay Anfu. Oxy rin. Magandang pwesto yan. Si X-Car na lang ang natitira dito. And yun yung nagiging problema ngayon ng Full Sense. Kala nila, sa kanila na yung site, may mag-iiwan silang isa. Kulang pala yan. And X-Car has to go for the 1v2 clutch. Smoke pa rin. Nag-ingay nga siya dyan. Dun sa kabila, rifle muna ang i-pick up niya dito. Flashbang rin, handa na dito Vince. Pero kailangan niya dumiretso na mabilisan. Paubos na ang oras. Andun yung C4 sa kabila. And KF! Yun yung habol niya. Revenge against X-Car. And we are tied up. Ayan na, tinatapakan na ng Evos yung gas. Leap of faith indeed. Naitabla na nila tong mapa na to. At hindi na ako magtataka, Dax, if ever na magkaroon ng overtime. Pero kita mo naman yung Full Sense kanina, they are committed into ending the map kanina sa desert map, no? Hindi na natin nila binigyan ng mga rounds na umangat. Pero ito, si KF, nabibigyan palagi. Ang hirap nito. Ganun pala ang sa Evos. Round 5 nagsisimula ang game. Hindi siya maka-log in, Vince, nung first few rounds. Yun lang yun. Kasi 6 kills na kagad siya. 2 rounds lang ang talagang naging impact niya. Laking bagay yan para sa Evos. One of their star snipers in position. Si Mierren, nakahanda na rin kay Hengzi. And Evos, ayan talaga ang tapang nila. Tuloy-tuloy ang laban. Basta andyan si Nerve. Kita mo, action star ang lahat. Leap out. Pero walang nakatingin kay Sursic. Libre lang yan. Naka-double pill pa nga siya. Naipit siya dito though. Pero may chance pa nga siya laban. Ma-isolate lang yung fight left and right. Meron pa dyan sa gitna. Nako, Sursic. Biglang nasa harapan mo na si KF! And Evos, they have taken this lead! 4 consecutive rounds at hindi na sila nagmimintis.
Malapit na tayo sa palitan, Dax, at ang mukhang ini-enjoy na ng Evos yung bawat opportunity na nasa global risk sila. And by the way, guys, sa mga hindi pa nag-aapunan, I think it's best for you to grab your dinner, no? Kasi kita mo naman sa sobrang intense ng bakbakan ng Evos and Full Sense, yung mga tao sa chat nai-inspire na. May nakikita ko naghahamon ng 1v1. Sana mahawakan na yung tenga para masimulan na yan. Laban na. Kung laban, di ba? Madali lang mag-lobby sa Crossfire Legends. But Evo, sabi mo nga, di ba? 4 na rounds na tuloy-tuloy sa kanila. KF from 0 to 7 real quick. Yun mga napapansin natin. Si Nerve rin, 6-6. Si Oxy rin. Ang gandang mga anchor play niya pagdating sa A. At dito natin nakikita yung Full Sense na ang nawalan ng confidence para mag-push. Default muna sa may mid. Just smoke nila yung double doors just in case nakapwesto si KF sa gitna. Si Mierdo ang nagbabantay. Rifle lang para sa spray. At pagdating dito, Xcar try to play the long angle just in case makahuli siya na siya. Pero ayaw magpakita dito ng Evo. Sursik though, big first kill. Nanguna ngayon ang Vince na Mineral. Mineral though, kahit napatay siya doon, Vince, naka-double kill siya. So wala rin, naging tabla lang dito. Grabe, 3v3 na to, Dax. Gawin mo pang dalawa kasi si KF buhay pa. Yung mga snipers dito na magkabilang team, pumapalag at nag-deliver pa. And X-Carl! Kakasabi ko lang na buhay pa yung sniper, pero si X-Carl pumanaw sa kamay ni KF. Pero si Anfew, sinusubukan niya kung kaya niya si Oxy rin. Pero IGN niya, ha? Few. Yung buhay niya, ganun din. At nasa kanya yung buhay, yung C4. Oo, teammates niya, none. Siya na lang ang nag-iisa. Talaga. Ay, nako. With 5 HP, it's looking so unlikely. Nako, Anfew. Okay? Okay? Sa kaliwa. Tingin Tanim sa mo kaliwa. Tanim mo na. Tanim mo na. Nandiyan lang. Knife. Nandiyan sa Knives. Oy, narinig. pinaplant. Ang bait naman ni KF. Pero, Ayun! ulo lang makikita niya doon. Ulo lang, sure na headshot, pre. And Evos just running away with it. Pagdating dito sa first half, tuloy-tuloy ang panalo ng Evos ngayon. Hindi niya na-realize na may tao doon sa loob ng bintana, min. Kaya sumilip lang siya ng konti. Sabay, eto, free headshot. Wala eh. But hindi na tatama sa katawan yan. Ulo lang nakalitaw eh. Parang pako lang. Libre. Pinaka-libreng 1 diamond sa buhay mo sa Crossfire Legends. Diba ganun yun? Maka-headshot ka. May diamond ka. Pero yun nga, Xcar and the rest. Bigla na lang. Diba? Higit ng hangin. Oh, Anfew though. Finally, a good entry here from Full Sense. Perfect chance na para dire-diretso lang doon sa C4 mismo. Pero KF, andito pa rin nakapwesto. Papaback out dahil sa presence ni Anfew. Yun na nga yung mga utility naman tinatapot punta doon sa bintana na naman. And this should be good enough for Full Sense to go for that post plant. Ito na. Naitanim na nga nila. Pero grabe. Hoy, yung mga mag-1v1 dyan, hindi pa tapos yung serye. Tingnan nyo muna si Xcar. Si Oxy rin, may nagsasabi, ila-live daw. Pero grabe yung mga sniper natin. Grabe, napapalitan. Nakaisa si Xcar. Tumagot si KF. Tumagot ulit si Xcar. Si Hengzi. Tinapos. Naglalaban yung sniper natin. Bakit mo naman inunahan? Mamalapitan na laban ng comment section at ng mga snipers mismo. Pero sa totoo lang, yun ang kailangan ng Full Sense. Ma-break yung momentum ng Evos. A very convincing plant into post plant para sa kanila. At ngayon na sila ang sa global risk side. Tingnan natin paano maging depensa. Ang papansinin ko rin mismo, ano ang mga angles na iti-take ni Xcar dito. Scopin si KF rin. Nag-check lang dun sa bintana sa loob ng warehouse. Need Kagan. Advance dito ang Full Sense. Gusto nila manguna sana. Pero si Mineral, iba ang iniisip. Dito sa sulok, tago sa likod ng kahon at baka nga makakuha pa nga siya ng iba pag may dumiretso sa Full Sense side. Kalmado, parehas. Ayaw nila talaga na magsimula ng himagsikan. Nakakahiyaan muna. Because I believe Evos ngayon ang may hawak ng C4. Nagkaroon na tayo ng side switching. At sabi ni Mier, sige, ang hirap pasukin itong B-side. No? Patuhin ko muna ng konti. Paramdam muna tayo. Molly being laid down. Hengzi. Medyo nasaktan siya doon. No? Tingnan mo yung buhay niya because of the damage overtime ng Molly na yan. Nasira sapatos, pre. Wala na. Barefoot na siya. Mawid sa'yo, boss. Oxy rin, though. Oh, tumama ka naman. And Xcar eventually, sa lahat ng balang yon,
kill na rin dito ang Evos. Cersei to covering fire. Mapapaback out muna ang Evos dyan dahil doon sa spray. Reload sa likod nung cover. Ayun na nga yung molly na naman. Si Hengzi ibang plano. Shooting on up. Wallbang sana but KF finding him a little too busy. Evos here in position now. Nandito na lang sa A. Si Cersei talaga ang magiging pag-asa dito ngayon ng full set. Isa, yun lang. Hanggang doon lang makukuha mo. Evos right now in control. Dolphin rin. Basang-basa. Na-damage nga. Nice kill auto oxygen. And Dolphin! It's his time! 1v2! Naka-double kill ka na nga siya. Papaback out dyan. 30 seconds left on the timer. Ingat muna si Namier at si Nerve. Pero isolated yung mga angles. Yung kay Dolphin to, 1v4 kanina. Pero hanggang dyan ka lang, Dolphin. Kasi Evos pa rin ang mananalo dito. Loko, Evos. Parang they are on a roll, ha? Parang ang hirap na habulin to ng full sense. Not unless manggigigil sila. Kasi kanina yung gigil nila nandun sa mga final moments. Kailangan napako mo yung Evos dyan. Pero ang ginagawa ng Evos ngayon, pinapako naman nila yung full sense sa Black Widow map. So, nagkaroon ng preview. So, ganun pala ang neta. Kung sino ang mag-intro at manalo sa first round, sila yung natatalo. Parang ganun ang gusto sabihin ng Evos Ganun ba yun? Kahit hindi taga Pinas, hanggang intro boys ka lang, yun ba ang gusto sabihin ng mga teams natin dito? Well, tama ka naman, Vin, so far. Evos, pinako lang talaga yung full sense sa 3 points sa sobrang tagal. Naka 1 point lang ang full sense over the past, I'd say what, 7 rounds? No? Yung pansin natin. And dahil lang dyan, X-Star. Sige, mapapakat muna. Nice shot to KF. Just never missing those critical shots. At dahil lang doon na naman, Evos, advantage sige. Panipis ng panipis yung depensa sa B. And kahit may double stack pa nga dito sa kabila, Mier, gusto na nilusok yan. Crossfire na naman kung crossfire. Mier here trying to make the spray happen. 1-for-1 muna dyan, Hengzi. Double shotgun, meet double shotgun 2. Dual barrettes in position. It's Evos right now. Dire-diretso lang sa A. Magandang shot rin yan. At paano nabura yung full sense ng ganun kabilis? Ewan ko na lang. Evos right now, medyo ramdam ko yung galit sabi nila. Dapat tapos na to kanina pa sa desert. Pero kung gusto nyo ng matagal na bakbakan, sige, pagbibigyan namin kayo. We're gonna play your games. At I believe after nitong round na to, parang may timeout call pa yata and full sense. If ever na timeout nga to, they definitely need this. Utilities getting out of the window and Dolphin! Si Oxy rin kaagad ang ginawang first casualty. Oo nga nahuli nila si Oxy na nag-iisa sa labas ng A-main. At yun naman yung push, yun naman yung point na nag-push sila ng ganun karami. The overrun strong full sense right now. Sige, ma-temper nila yung pace mismo ng Evos. And on the other hand, yun naman yung mga nade. Mier here, smoking out mid. Ang Evos, medyo mapipilit na sila magstay dito muna sa kabilang side. Wala silang mahanap na opening at all. At ang ganda ng pwestuhan dito ng full sense. Ang ganda talaga ng pwestuhan ng full sense. And right now, they're not letting... Okay. Kinabahan ako, Dax. Baka mamaya, Baka mamaya, magsalita na naman ako nandito pa ako. Pero, yun. Si Hengzi, kinakabahan na kasi yung spray nandito na. Dalawang players to ng mga members ng Evos. Pero sabi nila, sige, makipagsabayan kami dito with KF. Getting X-Carl on his sights. And this means na 4v4 situation pero mas advantage to on the side of full sense kasi si Mineral at si Mier. Nako, parang isang pitik na lang to. Yun na rin. Hengzi, sige makakaisa. Pero Evos, magandang entry pa rin yan. Papunta sa A. Si KF, iniisip niya, may tao sa likod, no? Feel ko may tao pa rin dito. But Evos, big kills all around. Cersei, timing is everything! Pero yun nga, tama ang pagtingin mo dyan, KF. Tama ang pag-iisip mo. 8-4 timeout dito ang full sense. 8-4 pa at nag-time out. Diba? Nag-live na rin itong si Solo Mark. Oy, hindi pa tapos. Men, dalawa pa ang kailangan ng Evos tapos nagla-live ka na dyan. Diba? Tapos ang IGN ni Solo Mark, diba? Sa TG. Men, ito sinilip ko yung profile, naka-live kasi. Ang IG, yung handle niya sa TG, Dax QT. Ikaw ba to? Bakit naman ganito ang IGN ng Solo Mark? Ay, alam mo na.
bakit kanyang IGN sa TG. Ganun kalapit si Vince, guys. Kinakas ang Crossfire Legends Championships. Pinapansin ang 1v1 sa Comsec. San ka pa? Kundi dito sa Filipino broadcast. Pero yung tanong, ano unang makatapos? Evils versus Full Sense o yung 1v1 sa Comsec? Alamin na natin, Oxygen, sige, mag-utility muna dyan. Pero ayaw na niyang pick, natuto na siya. At sina Hengzi, tinatakot na naman ang Evils dyan sa simula. Na-stress ako bigla, Dax. Pagsilip ko sa live, hindi Crossfire Legends kung hindi Grow a Garden Hindi ito yung live na gusto natin, pero ito, si Sir Sik, gumugusto. Actually, Oxygen was taken out. Pero bakit naman Grow a Garden, boss? Ay, pagtakot kung takot. Pero eto na nga, laban kung laban para sa Evos. Pansin mo, Full Sense nakakuha ng long control. Pero, nakakuha ng C4 ang Evos. Nakaplant sila. Yung Full Sense pa ang need magmadali dito, Vince. 25 seconds. Malaking bagay ito para sa Full Sense ngayon na kailangan na makipaglaban. Pilit ang labanan dito. Sina Dolphin gusto mong una. But we're ready with the kill auto. Hengzi, Mineral, welcome to the site! And with 12 seconds left, I don't think they can do this unless Cersei can clutch on up! Cersei, kailangan mo ng-defuse! Kailangan mo hawakan tong C4 na to! Pero wala pa rin! Huwag natin kalimutan ano ang kailangan gawin sa search and destroy! Evos in position and they're on series point! Man, series point. Umabot tayo ng game 3, ng map 3 and Full Sense. Parang napako at hindi na sila makarecover. Not unless you're kadiliman na kayang humabol sa ganitong klaseng score na may panalo yung round. This is very much impossible to pull off. Pero Evos is just looking for that one round win and win. Min, Molly, sa bintana, harap-harapang kang pinupulag. Min, ang sakit nun. Oh, walang pwesto dun sa kwarto na hindi may apoy. At dahil lang doon nahuli ang Evos. Kaya na nga, diba, Cersei, patay na si Nerve dyan. Gandang chip damage galing sa utility ngayon ng Full Sense. At dito pa rin nakikita natin, may laban. Pero kailangan hindi na magkamali ang Full Sense. Parang yung last round, hindi nila pwede kalimutan ano yung objective mismo. And with Dolphin there getting the kill, this is looking more and more likely na matutuloy pa ang laban natin dito. Oxygen, marami kong kalaban dyan, boss. Hindi lang isa kundi dalawa. Nice kill though from Oxygen. Sige, crouch muna, reload. May time ka pa, makipaglaban na naman. Peek muna dito sa Full Sense. At dahil lang nangyayari yun, si KF rin. Nakaswing pa nga siya. May chance ang Evos, Vince. May pansin tayo dito. Si KF nanlilikod na naman. Check. Kailangan mong i-check. Pero mukhang matcha-checkmate nata si Oxerin dito. Sandwich sa 3. Pero yung isa, lumihis ng landas. KF kailangan maganda yung tutok mo. Pero si Tersik parang pa ako, lumubog. Uy, nakuha niya yung AK. Nakuha niya yung AK. At yun pa nga ang bilis ng trade to. And Anfew! Kinailangan siya dito ngayon. At siya ang nag-step up para sa Full Sense. Ito ba yung challenge na gusto ng Full Sense? Gusto nyong itay yung series na ganito ka-pressuring? Yung na parang isa na lang ang Evos. Pinapasarap pa namin, di ba? Let us cook. Di ba? Yung one round na inaasam ng Evos, papalayuin natin yan. Full Sense, anong klaseng challenge ba yan? Pero one mistake can change the narrative and Evos can win the series if ever. Katulad ng Full Sense kayo, si X-Carl nakabira kay KF! Pre, hindi na to well done . 1 minuto na lang, overcooked. Magiging excellent na. Ang steak mo mismo. Full Sense, ano ginagawa natin dito? Kasi bigla na lang, kising na naman ang Full Sense Dolphin! Territory na to! Nakadalaw pa nga. And now we're done. Flawless! Flawless round ng Full Sense, ha! 6-9, nice! Pero bakit ganito kadikit ang laban ngayon? Ang dikit, ang lagkit. Hindi pa man nagsisimula yung 1v1 dito ni Solo Mark at ni Joshua, pero binibigyan tayo ng magandang laban ng Full Sense. Sabi nila, watch us 4-9, gawin nating 11-9 yan. Ganyan ba gusto nyo, Full Sense? O sige, sasabayan namin kayo ni Dax. Huwag na daw maglaro yung Group B. Ito na lang tutukan natin. Oo, respeto kung respeto, diba? And Full Sense and Evos. One of the best series we've seen so far this week. Oxygen here.
Saan naman, nag-try to play into the mid, iniisip niya, magigiliting up sa may bentana, nakapwesto na doon ang full sense for the X-Car. Ayun na yung respeto kagad ng Evos, no? May smoke pa nga. Bigla na lang, try niya mag-shoot on through, hanap ng angulo. Hawkster in here, siya muna, andyan sa kabila, handa na ang full sense. And Hengsy! He's found form! Hengsy! Dalawa na naman! At kanina pa siya, nangunguna dito sa depensa, Vince. Palagi na lang siya nakakuha ng mga first blood dyan sa malapitan habang nasa global risk side. Oh my goodness! May tsansa ang full sense dito, Dax, kapag ganyan kainit yung mga player. Pero matanong ko lang, bakit gusto nyo ng pahirapan? Kung pwede nyo naman gawin to right from the start, yung gusto nyo yung may thrill, yung may challenge, yung tipong yung Evos, isa na lang, pinapalayo nyo pa. Pwinihersa nyo pa mag-time out ang Evos at this. And KF ha, kailangan maganda yung tutok niya. Si X-Car nakaabang. Kapag bumulak na si KF, opening to. Or pagka bumulak na si KF, actually opening to for full sense to produce more rounds. Pero kung si KF ang bumulagta, ayan na. Ang sakit. Last few rounds ha. Si X-Car, X-Car! Okay, sa'yo na to. Sige na nga, sa'yo na yung round. At sinasabi ko, kanina pa, like, 2 rounds in a row, make it 3, including this one. X-Car, it just literally has KF's number. Yun, no? Full sense. Walang namatay, no? Walang namatay na naman sa full sense. Wala, no? Ang masyadong tricky para sa akin yung nakikita kong style ng full sense, man. Bakit yung clutch mo, parang kung sa basketball, Dax, di ba? First, second, and third quarter, tambak kayo ng kalaban. Tapos, biglang sa fourth quarter, saka umuulan ng tres. Ganon yung nakikita ko dito sa full sense, eh. Yung parang may late game potential, pero gusto talaga nila na nagdudusa sila. So, yung mindset nila, Dax, pang pang action star na sa una nabubugbog yung bida. Tapos biglang eto na. Kailangan kasi humaba ng pelikula, boss. Ano ka ba? Pupunta ka ba ng movie kung 1 oras lang yung sine? Hindi. Dapat 90 minutes. Dapat 2 hours yan. Dapat kung best of 3 maps with the overtime. Yan ang sinasabi ng full sense dito. At yun talaga, yung quality of their gameplay suddenly sobrang nag-shift up. The fact na 2 round walang namamatay sa kanila, ganun kainit bigla yung kamay nila. Etong time out to ng Evos, kailangan talaga nila mag-isip kung ano ang plano kasi hindi na nila ma-out-muscle yung full sense. Kailangan talaga na makaisip ng paraan para makalusot dito sa depensa ng full sense ngayon. And hopefully, Dax, na napigilan yung init ng full sense with this timeout. Maganda yung tinawag ng Evos. Pero kung hindi nila maapula yung apoy ng full sense, naaamoy ko na pwedeng manalo ang full sense sa serie na to. And if that means na panalo ang full sense, na-reverse sweep nila yung serie na to. Nabugbog sila, na-overtime pa nila tong last map. Grabe ang performance ng full sense. And I must say, na kapag makakaroon ng rematch between this, with full sense and Fangan Familia, kailangan irespeto ng VF yung ganitong klaseng team kasi ayoko ng ganito yung parang may pagka M, alam mo yung M kung saan mahilig silang binubugbog at ginugulpi at nasasarapan sila sa ganong klaseng gulpi. Talaga. Exciting. Alam ko anong M yan pero yun nga diba, full sense. Magpapatalo ba sila ngayon? Ewan, kanina pa nakakuha ng success dito sina Hengsy sa short. Pantay sarado naman. X-Car as well. Nakasaan naman sa angulo niya. Crouch muna. Yan na. Triple swing. Patay pa rin ang isa. X-Car getting that first kill. Trying to find a second. Wala pa rin. Mineral. Sinecheck na nga niya yung sulok dito sa likod. Just in case man nakatago pa rin. Pero this is good for Evos. Umabot sila ng postman. Doon sila nakahanap ng success. Matanim nila yung C4. Malaking bagay yan. Miera as well. Finally the shutdown on the Hengsy. This pitch from Evos. The timing's good. Pero hindi pa rin tapos. Kasi andyan pa si Cersei. Dolphin. Nakipaglaban. Sino unahin mo? KF with the covering fire. Cersei with the spray though. Patay kayo. V1 and 2 making it happen. But 1v1 Oxyrin. Nasa'yo na ang lahat para tapusin to para sa Evos. 10-7 off the timeout. They needed the 1 round there, Vince. Nakuha na nila and Evos mapapanalo pa rin nila yung series na to ng 2-1. Man, I even thought na kaya makipagsabayan sa 1v1 scenario pero
nakatulong talaga yung timeout na yun because somehow the momentum died down and Evos definitely had the smile. Medyo, aminin natin, yung mga players ng Evos, pinawisan sila ng matindi in this kind of match-up. Pero, unfortunately, with all the effort na pinakita ng Full Sets, parang ang hirap kasi magkamali. And one single mistake can lead to this. Evos winning the entire series with a 2-1 map score. And sa totoo lang, sa last play to ng Evos, hindi gaanong pagkakamali ng Full Sense, but something that Evos na inaasahan na nila kanina pa from map number 1 all the way to map number 3, yung mga pinch play nila, pag napapressure nila yung Full Sense na, uy, andito na kami sa site. Uy, yung natatanim na namin yung C4, dito kayo tumingin. Doon nakakatsyempo talaga yung Evos at yun yung napansin natin doon sa last round na yun. Pero ganun kadikit, muntik pa nga, clutch pa rin ng Full Sense yun. Talagang 100% ang linabas ng Full Sense sa mga last few rounds. Pero yun nga yung magiging problema ng Full Sense, no? Masyadong mabagal, masyadong tahimik sa simula ng series. And truthfully, Vince, they paid the price for it kahit ganun kalupit yung naging last few rounds natin dito sa series na to. Pero what mattered in this series, of course, kahit sabihin mo nga nanalo ang Evo sa series na to, nabigyan sila ng isang map loss ng Full Sense. And I believe this will definitely affect yung kanilang standing kahit paano. No? Oo, nakadalawa sila pero kahit paano Evos, no, medyo nasugatan sila because of Full Sense. And that is what Full Sense specializes at. Parang magaling sila maghatak, magsugat, pero if ever na kaya nilang ipapanalo nila. Unfortunately for them, medyo kinapos. At ang sabi nga dito ni Kabuchi, di ba? Nung nag-time out ang Evos, yung coach daw nila para mambabatok sa sobrang gigil. Subukan yung italo yan. Babatukan ko kayo. Di ba? Kaya pala na-motivate yung mga players kasi ikaw pa naman, di ba? Gusto mo babatukan ng coach. Kita mo nga sa cams, diba? Okay lang, hair flip, all good in the hood. And I get you na Evos had it. Evos had it for so long na pinahirapan pa sila ng Full Sense. You gotta give respect to Full Sense. Ito lang yung team na umaabot ng mga game number 3 na pinipili talagang ipatrabaho sa inyo para manalo. And while Evos takes the dub, maaalala natin yung efforts ng Full Sense mismo sa laban na ito. Ang problema lang, dahil lang sa loss na yun, no? Full Sense magiging 1-4 na sila sa standings. Mahihirapan na sila down the line to try and make it to the playoffs. Pero kita mo ang scoreline natin. 23 para kay KF. At nagsimula siya kanina, Vince, ng 0-3, no? Tapos bigla naging 4-4, naging 23, and then what a game from KF. KF, man, nang gigigil, nag-iinit, di ba? At in a single round, nakabangon, naka-recover siya. At mukhang yung recovery na yon somehow naapula ng konti because nauunahan siya dito ni Xcar. Pero hindi sapat yon para mapigilan mo itong taong to na kahit isa lang ang tumama sa ulo out of those 23 kills. Ang mahalaga para kay KF, marami akong napabagsak, napatumba. Hindi ko kailangan asintahin yung ulo nila. Kapag tinamaan sa katawan yan, lethal yan. Over 100 yung damage yan, tanggal yan. Kahit sabihin mo, 92 lang ang kanyang average damage. Out of how many rounds? Parang sabihin natin, 18, 17 rounds. Diba? Ang laking bagay na to for KF to clean up itong serye na to. But, incredible. For me, muntik na akong muntik na naman akong mawala, di ba? Hengsi and Nerve are your head-to-head, Dax. Oo nga eh. Ito ang head-to-head natin. Medyo nawala konti si Vince doon. Pero sa totoo lang, gets ko naman yung grabe yung maging performance. In this head-to-head mismo, Hengzi and Nerve, both players na sobrang critical ng mga kills nila. Si Hengzi talaga nung last few rounds, biglang, uy, bakit si Hengzi ang naka-double kill dito? Uy, bakit si Hengzi ang nangunguna sa kalaban? And with that being said, ito na ang standings natin. For the time being, bababa muna ang Vanguard Familia kasi 4 pa lang naman ang series na nalaro nila. Evos will take that second spot, 3-2, 5 series na yan, pero 8 points lang ha. So kung makatuha bukas yung Vanguard Familia ng isang 2-0 sweep dito, Vince,
sila pa rin ang magiging second place. Dahil yun nga, diba, 2-1 win, it only gives you 2 points. So, kayang-kaya pa rin ng VF masecure yung second spot na yan kung maganda ang kwento bukas. Ayun, no? Evos ngayon ang kumuha ng top 2 spot. Pero okay lang yan kasi bukas Okay may lang. laro ang Vanguard Pamilya, Dax. And for this, ayan na, natapos na yung serye. Kasi around this time yesterday, if you can recall, wala na, tapos Tapos na na ang 4 maps. Ito, pangatlong map pa lang to, unang serye pa lamang to. At syempre, later on, we still have Hardfire and TXT. Kasabay po na nagaganap ng 1v1 nila Solo, Mark, at saka ni Joshua. 'Di ba? Na may 3-4 ang score. Ewan ko, lamang yata si si Joshua ngayon, nakakaapat na sa mga gusto ma-update sa 1v1 nila. Lako po, manood muna kayo habang hinihintay itong next series natin. Na, 'di ba? Kahit walang Pinoy team, 'yun ang Pinoy bakbakan na hinahanap natin sa Comsec mismo. But one of our closest series so far dito sa group stage natin, pinakamatagal na matchup mismo na napansin natin dito sa week pa lang na ito. At yun nga sabi mo, Vince, kahapon tapos na tayo. Ngayon, map series number 2 pa. Pero yun yung maging exciting, no? Kasi Hardfire has been an incredible team to watch na sila ay nakikipaglaban sa festival. Sila pa rin isa talaga sa mga Vietnam teams na nag-i-impress. Natalo lang sila, syempre, sa kadiliman, which is fine for us on the PH side. Pero gusto nila gumawa ng even deeper run pagdating sa Group B. At sa kabila naman yung TXT, naghahanap sila ng unang panalo, no? Oo. They are looking for their first win. Kasi kung Malaysian representative to Dax, nanalo na ang O2 ng isang beses. And if TXD, nako, parang magsa-struggle pa sila to look for that win. Hopefully, makaisa man sila kahit paano, no? At kung makakaisa man sila, sana, of course, kailangan dun sa team na medyo magiging threat sa, ay, hindi pala threat, halos, di ba? Kasi, kadili man, 5-0 record, no? So, TXD, parang mahihirapan sila na makaisa. Actually, Paramix Mythic is their close encounter, pero pinahirapan din sila ng Paramix Mythic, Dax, eh. Oo nga eh. Parang the struggles are there. Tingnan natin daw kung ano mangyayari sa Group B pagbalik namin sa break na ito. All the kills. He does get it though. Does he go for a refit? Let's go. Angle is really stressful coming through for. Does get blinded by the flashback. Pasca berjaya dengan satu tapi sekarang ini game yang terakhir berlawan assistant kan dia pemburu berjaya untuk stay down satu orang masuk ke kawasan planting dan berjaya dapatkan double kill dan pemburu masuk lagi. Era baru, raja pertama akan dilahirkan. Inilah masa kita. Saya dalam scene pro player ni dah 6 tahun daripada 2019. Dah hampir 3 tahun saya berada dalam professional scene ni. Selepas tu saya berehat sekejap untuk 2 tahun sebab saya sambung belajar dan kini saya sambung balik perjalanan saya sebagai professional e-sport player untuk Crossfire Legend. So saya berminat dengan game baru ni sebab dia game tembak-tembak. Yang pertama, game ni merupakan game yang ada potensi besar untuk masa akan datang sebab game dia fast pace, dia tak cepat bosan dan the best bila main dengan kawan. Kalau korang nak berjaya dalam Crossfire Legend, korang kena training lebih masa lah. Macam saya training daripada 7 pagi sampai 7 malam. So untuk game ni bagi saya pun cepat adapt dan cepat faham. Bersama dengan pasukan saya juga, kita orang cepat belajar. So untuk sekarang ni memang kita akan training kau-kau dan akan aim pada champion saja. Kita orang dah training lebih masa, so kita orang yakin kita orang akan buat yang terbaik untuk tournament C ni. Kalau tak ada rezeki nak champion, kita orang nak dapatkan top 4 je sebab kita orang nak main ke Vietnam. Of course kita akan target untuk dapatkan champion sebab kita tahu kita boleh bantai semua team. And ya, game masih baru and tak ada benda yang mustahil. Okey, kepada tim dekat luar sana, korang kena standby sikit. Walaupun sebelum ni korang tahu kita orang macam mana, tapi kita orang janji pada hari perlawanan nanti kita orang akan lain pada yang lain. Okey, kepada tim-tim C di luar sana, korang kalau jumpa tim TSD, korang hati-hatilah. Kita orang akan ratakan korang.
dengan ilmu yang kita orang ada sekarang. Bang bang. Nhà B nhá, thiếu nhiều lắm. Hay, về luôn, về bắn qua một phát này. Vào bắn luôn. Malupit na labanan sa unang series natin. At may second series pa pala tayo. Kala ko naman, Vince, dito sa Crossfire Legends Championships, out na tayo ng 8. Na-spoil ako masyado nung kahapon. Pero na-spoil rin tayo, no? Na ganun kalupit ang game number 1, ang series number 1 natin sa araw na ito. Sobrang lupit talaga ng serie na yun kung saan binigyan talaga ng pahirap ang Evils ng full sense. Pero unfortunately for them, kahit sabihin mong anong klaseng hirap ang ibigay nila sa Evils, you cannot defeat the Tigers. And speaking of Tigers, another Tiger is gonna make their appearance dito sa ating series. Sa Group B naman, because TXT, of course, they have to face another giant when it comes to the Group B, which is yung Hardfire. At syempre, when it comes to the giant of mobile games, eto yan, Oppo Reno 14. If you're gonna be playing Crossfire Legends, siguraduhin yung ito, yung gamit yung phone. Series Smooth Legends, sobrang smooth ng phone na yan. Kaya kung ako sa inyo guys, abangan nyo sa February 7 and 8, no? Baka mag-testing nyo kung gaano ka-smooth yan kapag ka nagpunta kayo sa venue. Saan kaya yun? Sa venue? Saan? Basta mahawakan nyo yan. Baka rin makita nyo at makita kayo na isang OBSBot Meet2 Gaming webcam. I-capture ang panalo, i-stream ang iyong kwento. Baka naman kung mapadaan ka sa player cam o sa live feed, bigla na lang sa venue. Saang venue? Ewan ko na lang. Oo, speaking of which, dapat yung 1v1 kanina nila solo mark, naka-obspot yun para kitang-kita at naka-capture yung kanilang panalo at yung mga kwento nila. Pero ikwento nyo sa mga friends nyo na nakakuha nyo na itong QBZ 95 Angel dito sa week na ito dahil every week nag-iiba tayo ng mga free skins. And take note, free skins. Kailangan nyo lang na mag-log in dito sa Crossfire Legends and of course, you will be getting this awesome weapon. Kaya sana nung nag-1v1 sila ni Solo Mark, no? Sana ganyan yung ginamit nilang weapon skin. Pero si Solo Mark, unfortunately for him, naka-live, no? Uy, hello. Naka-live. Yung Yan hello. Grabe, may tigre lang. Lumalabas yung yung tigre mo dyan sa bahay, Hindi ko alam kung Evils to o TXT, pero alam naman natin, invite new players to get the M200 Dominator. Cameo rin habang tayo nagsispill. At baka nga, ikaw, Pusa, baka gusto mo ma-invite sa Crossfire Legends para makuha ko yung skin na yan. Top tier Red V has officially arrived in Crossfire Legends as well. Yung M4A1 Iron Beast Noble Gold. Sinasabi ko na nga sa inyo, diba? Yung sniper na gold, maganda. Yung rifle na gold, maganda rin. At pinakamaganda, of course, kayo nanonood sa ating client ngayon, Esports Center event. Watch the match, win great rewards. May AK, may pistol. Hindi kasama yung Pusa kahit na dito on cam. Pero alam nyo na, ang rami nyo pwedeng makuha every single week sa Crossfire Legends.
tinitignan niya kasi yung yung mga rewards. Sabi niya, ang ganda naman ng mga weapon skin na yan. Parang gusto ko ng skin na yan. Kaya shout out sa'yo, Kat. Diba? Isang malupit na players ng Heartfire. Sila Zozo, Melo, Tiny Smile, and 0908. Sila ay ready namang balagbag. Nga pala, by the way, kahapon, may share ko lang. Speaking of Vietnam, no, di ba naglaro ang Evolution kahapon? Right away after ng end stream nitong CFLC, no? Nag-live ako sa TikTok. Tapos bigla akong na-invite sa live ko yung isang player ng Evolution, wow! di ba? Nagulat ako. May na-ghost touch ko yung invite kasi minsan may mga ganun eh. Invite mo si ganito, si ganyan. Tapos biglang nagulat ako, may nag-hello, si Zero na pala yun. Pro player ka na pala ng Vietnam. Uy Vince, bawal ka taksil ha. Alam, Pinoy tayo dito. Pinas tayo kahit malakas yung Vietnam. Kahit respeto natin sila. Sa Pinas pa rin tayo. Pero yung TXT naman maging kalaban nila sinahinab kakang Pemburu. Na of course, sobrang masayang tingnan sa mga camps natin. Si Api at si Boysil. But the problem no para sa TXT and Malaysia as a whole, hindi sila makahanap ng success. And unfortunately for them, no, sila pa lang ang only team natin na hindi pa nananalo ng series. Tas Heartfire pa kagad ang katapat nila dito sa week number 3. Nako, ang hirap niyan. Pero alam mo, yung TXT, sabi niya dito ni paring Max, na ayan, tulad yan, uy! Bagong gupit si Idol Pemburu. Okay. I was about to say na sobrang hinahangaan ni Max itong player na to na si Pemburu yung nasa gitna. 'Di ba? Kasi kahit nabubugbog na sila, siya yung player na nakangiti, always positive. Yung PMA nandoon. So even though they're suffering a 0-4 series loss up against any team sa Group B, okay lang. All they have to do is to keep on playing and smile. Kaya yan, na-earn ni Pemburu yung respeto ni Maximo. Sa syempre tayo din at grabe ang mga Vietnam hindi nagpapuri sa meta ng Pinoy because sabi nila, okay, festival kasi pinili natin to sa kadiliman at hindi nag-work. Baka dito sa TXT mag-work. I mean, sa lahat ng regions, no, ang Pinas at ang Vietnam lang ang mukhang komportable maglaro ng festival at gusto i-exploit yan ng Heartfire kasi ilang beses na nakikita yung multiple sniper composition na nilalabas nila. Minsan dalawa, minsan tatlo. At ang sobrang oppressive nangyayari yan. Pero yun nga, TXT, I agree with you. Masaya pa rin si Pemburu palagi lang sa camps. Always smiling, always ready, happy to be here. Pero mas matutuwa sila kung manalo sila. Problema lang, Vince, ang kalaban nila, si Smile, dun sa kabila, di ba? Oo. So paano ka mag-smile kung kalaban mo si Smile? And at the same time, yun nga, magiging map number 2 natin, yung power supply. By the way, Smile Smile na nasa Heartfire. Tapos meron ding smiling face ang TXT dito, aka Pemburo. Shout out sa'yo, Tupe. Ewan ko kilala mo yung caster na yon, di ba? Nandito pala siya. Nagkala ko nasa US yun. Ito pala siya. Naglalaro ng Crossfire Legends, di ba? Iba ka rin, Pemburo. Kino-cosplay mo ngayon si Tupe. Pero Heartfire and TXT. Nako, this might be hard for TXT to somehow recover and bounce back para makamit yung top 2. Pero kung bibigyan nyo ng sugat yung Heartfire at matalo na in a surprising turn of events, no? Pwede pang bumaba ang pwesto ng Heartfire if ever. Yeah, tingnan natin kung makatulong kaya dito ang TXT sa run ng kadiliman at mapababa ang Heartfire. Or on the other hand, Heartfire syempre, this is a squad we got respect and into the fight na naman. Pemburu, huli kagad si Tiny. Simula pa lang, wala na siyang matutos dyan. Kakang also trying to play into the waters here pero TXT mismo kung nakaharang at yung Heartfire pa nga ang gusto makipaglaban. Kita mo, nakapwesto na kagad si Melo dyan. At ito na nga, nasa may bandang ilalim sila, nasa may katubigan, nagtatampisaw, beat the heat kahit malamig ang Enero natin ngayon dito sa Crossfire Legends Championship. At itong si Melo, nasa may bandang kaliwa mo, boss. Nakita ka ni Hainob, nag-hesitate ka pa. At ayan na nga, para Stranger Things, nakalutang yung katawan na pinatumba ni Hainob. And right now, that's a really nice start for TXT, dealing the players of Heartfire. Pero take note, ha? Kahit dalawa sila, parang gusto yata nila ubusin ito lahat.
Oo nga, Zozo! Dire-diretso lang yung angle niya dyan. Si Smile gusto na rin tumurong mismo per 3v2. May nakalurk pa nga malayo dyan si Boysil, pero plant na rin ang C4 mismo. Flash muna dyan, 5 HP lang kay Zozo. Sumatatakot siya, mag-peek dito. Una na lang, si Smile dyan. Contact kagad, 30 seconds on to the C4 timer. At bigla na lang, nakapwesto na rin yung TXT. Malapit dun sa bridge, malapit dun sa tubig mismo. Hainob now, ready for close contact. But Zozo! Pistol lang kailangan. May chance sana dito ang Heartfire, but Boysil will say no. Zozo here scoped on it, pero Boysil covering fire. Ganun kalayo, 3K para sa kanya para manguna ang TXD. Malakas itong si Boysil ha, nabigyan pa siya ng snipe at mukhang nagde-deliver siya dito sa festival map. Diba nga? Nagko-cosplay to na si Pederanes, diba? The Filipino sniper, pero ngayon, cosplay lang naman siya. Nasa Malaysia siya ngayon naglalaro. But this time around, TXT has a really great start. Hopefully that they could keep this up, pero denial na ni 0908 ang numero. Because of that first casualty, and Kakang somehow after that 2 losses, nakabawi sila, naka-recover sila at napatumban nila si 0908 at tatabla na nila yung score, but Melo decided to somehow nakalamang otherwise. Ipit dito, and Hainob, he's trying his best pero wala pa rin takas. Speed dial lang sa round na yun. Heartfire, answer back that quickly. At yun nga, yung magiging malikot dito para sa Heartfire, yung mga pixel angle na napapansin natin, yung mga sniper shot na ganun kalayo. At dahil lang doon talaga naging komportable ang Heartfire, whether they be on the global risk or the blacklist side, alam nila paano laruin itong mapang ganito. Kailangan talaga din laruin to because tumatabla ng Heartfire. Oo, nakauna ang TXT and it seems like it's looking good. And Boysil and Happy, surprising turn of events. Dalawa kagad ang napabulagtan nila. I think that was quick 12 seconds on the timer. Tapos, biglang headshot pa sa ulo pero nanggigigil itong si Tiny. Pati si Melo bumigwas din. Kung nauna kayo ng dalawa, sige, let's make this a 3v3. I-equalize na natin ang playing field. Sino kaya sa atin ang huling matitira? Kalimutan nyo na ang C4 TXD because gusto talaga namin ng patayan and spray, and Melo did that behind the closed door. Gusto talaga makipaglaban naman and Smile as well, ganun kalayo, papatay pa nga niya ang kalaban. Appy here in position. Pero yun yung advantage nun ng Heartfire. Long angles, long straight angles especially. First round, kakita natin kay Zozo. Ngayon dito, kahit sino man, handa pa rin. And Melo with his own 3K para lang makasagot ang Heartfire na naman. Grabe, min. Pinapauna lang talaga ng Heartfire ang mga players ng TXD at mukhang nag-enjoy naman daw masyado ang TXD having that first round win. Pero susunod-sunod rin na yata ng Heartfire to kasi nakita natin kung anong nangyari sa serie ng Evolution at O2 kahapon, Malaysia versus Vietnam. And just like that, Boysil is doing so well with the shots, man. Nahihirapan na yata magbuhat itong si Boysil. 5 kills kagad, round 4 pa lang. And laking momentum dyan para sa side ng TXD. Nakakadiretso sila dito sa may bridge na naman. Boysil again in position. Tamang chancing lang. Tamang pwestuhan. But Melo hopping on around like a bunny. Buhay pa rin somehow. Pero Boysil eventually finding him there. Zozo low na siya. And TXD. Pansin mo, Vince, no? Tapos basically kagad yung round. Sa simula pa lang, it's either makakapatay ng sobra yung TXD o makakapatay sobra yung Heartfire. 1v4. Baka pa naman makakuha si Zozo. Wala, may sile. At may second round na TXD. Aba, humahabol ang mga players na... Di ba, si Pemburo, tatawa at tatawa na lang yan. Di ba? Panalo tayo, diba? guys. Masaya. Si Boysil kinikilig kasi buhat ng buhat eh. O, di ba? Ang lupit talaga ng TXD dito, pero... Vince, taga nice one si Pemburo. Nice one, Boysil! Nice one, Boysil! Ganun talaga. Kaya pala kinilig. Oh! Aray. At yun, aroy. Ito sabi ko, tapos na kagad yung round. Ganun kabilis, so 2 kill sa side dito ng Heartfire. Momentum na naman sa kanila. At parang dun sa simula talaga yung sniper engagement ang nagde-define, nagdidikta mismo nung pace nung round na to. At yun nga, Tiny gets the double kill. Nauna kanina si Boysil nahulog. Ano ang gagawin ng TXT? Hindi masyadong may mangyayari. Appy here. Sige, laban lang. Nasa sulok, huli rin. And Heartfire, they answer back, man. They answer back at nakita natin si Tiny nag-grow
'Di ba? Naging malaking tao. Nakadalawa siya doon. Hindi siya gumamit ng troso, galit na galit itong si Tiny dito sa serie na to. At syempre, Hardfire, they wanted to end this day na kahit papaano maka 2-0. If I were TXT, syempre, gusto ko naman din kurutin yan. Nagawa ng full sense kanina yun eh, di ba? Kahit talo sila sa series na yun. Ganon din ang gusto ng TXT. Lalaban tayo hanggang dulo. Kahit sa 0908, sige, magtampisaw tayo dito sa may katubigan. At ayan, si Moisil! Ako nakita sa radar. Ayan na, sumasagot na nga si 0908. Ito talaga yung palaging tumatawag kahit ayaw mong sagutin. Hey Nob, wala na rin siya. And Smile as well, makikisama na rin. Heartfire, just blazing a trail at this point. Yung C4 nahulog pa nga dyan. Pero 4v1 at Kakang, ano na ang plano natin dyan, boss? Patalon-talon na naman kalaban. Kakang, huli na rin ni 0908. Naka 3K pa nga. Dagdagan ng digits si boss kasi dito na talaga nangunguna ang Heartfire. Ayan, Heartfire right now, they're definitely on the roll. Nakita ko yung mga komento sa ating chat. Sabi nila, parang lugi daw yung mga Tigre ng Malaysia sa ganito klaseng tapatan, Dax. Dahil yung isang player ng Heartfire, naka-SS, naka-Super Saiyan, galit na galit. Naku, at ayun pa nga, gustong manakit ni 0908. Zozo, 0908, tama na yan! Minimum 2 kills per round ang nagagawa ngayon ni 0908. Lagi nang sinasabi natin para may tinatawagan tayo pero one-way trip na lang to sa mabilis na laro kung magtutuloy pa to para sa side ng Heartfire. Pemburu, alam ko, ikaw ang tropa natin, ikaw ang nagpapatawa. Pero kahit ilang electric fan pa ang nakatutok sa inyo, boss, ano ang magagawa mo pag sa dyan si 0908? 3K here, Vince, at 5-2 na nga to. Man, etong si Pemburu, gusto lang naman niyang umakyat sa bubong. Eh, nahuli. Boy, bawal yung ginagawa mo. Pinagalitan. Diba? Pinagalitan. Gusto lang naman niyang ayusin yung antena sa taas ng festival map. Tapos ngayon, TXT, parang it's hard for them right now to recover. Because Hardfire, they set the mood, they chose this map. Oo, nakauna ang TXD pero hindi na nila hahayaan na makaulit ito. At kahit paano si Pemburu nakabawi, retribution arc to para sa kanya. Nakadalawa pa nga, buy one take one to. Yeah, big kills para kay Pemburu pero si Tiny. Yan na nga, big impact rin nandito sa gitna. Tiny, saan ka papunta? Parang nag-blink dagger lang bigla sa baba. Boysil though, nako, hindi tumagos ang bala, hindi tumatama. Kailangan mo makuha yan. And Boysil eventually, third time's the charm. Pero 1v2 pa nga ang palag niya mismo. Tiny 0908, andito naman tayo sa mahaba-habang pwestuhan. Pero habang ngayon, uy, 1 minuto, may oras si Boysil na mag-reposition. Malapit lang rin yung C4. Pwede niya kunin yan kung may chance pa nga siya sa ibang parte ng mapa dito, Vince. Let's see, Boysil right now, pinapakiramdaman niya yung mga galaw dito ng dalawang miyembro. Pero hindi gagalaw yan, siyempre. Nakamarka sila. A and B, bantay sarado yan. Boysil, he still had that C4. He's now under the river, or under the water. Ilalim ng tulay. Diba? Pero ang ginagawa niya dito, slow approach kasi baka mamaya mabulilyaso siya. If he wants to go on a site, I believe A is the way to go. Pero mabuti nang chine-check ang bawat sulasok ng mga eskinita dito. Sabi nila, maluwag pa naman dito. Hindi ko na lang akitin yung A. 20 seconds remaining. Yung trend natin dito, yung mega trend, nakatambay lang. Aandar na ba ang Chuchu Express? Pero slow and steady lang si Boysil. Walang footsteps na rinig. 10 seconds remaining. Itanim mo na yan, Boysil. Kaya mo yan. Kaya mo mag 2v1 clutch. Eto si Tiny, winasiwas na niya. Grabe ka naman, big guy. Isang avalanche toss naman dyan at mukhang tinos ni Boysil. Si Tiny palabas ng game at yung clutch attempt hindi kinaya kay 0908. Muntik pa pero wala pre. Cool down. Cool down yung sniper doon sa stash niya. At dahil lang doon 0908, naging 6-2 ang 8th round natin dyan. And 10 kills na nga dito si 0908 Tuloy-tuloy na lang. Tong Heartfire, simple lang ang simula. Make space para sa mga sniper nila. Nakaka-angulo sina Zozo, nakaka-angulo sina 0908.
At tuloy-tuloy na lang yung mga kills doon. Sige, magandang effort galing kay Boysil. Siya nga ang pinapansin natin dito sa TXT. Pero kulang pa rin yan at kita natin sa score mismo. Boysil now try to go for the fight. Ayun yung high ground na naman ng Heartfire. And Zozo, nice nade galing dito sa side ng Heartfire. Wide swing doon sa TXT. Pero ngayon matatakot ang TXT kasi si Melo ang makakahuli kay Pemburu. Nahuli siya mga kaibigan at nakakabay sila sa ilalim ng tubig. Pero snipe versus snipe, 0908 at si Boysil nagkakaroon ng balitan. But Boysil successfully eliminated the sniper on the side of Heartfire. Smile dito, spray and pray, tumama. And Melo again with a double pistol on hand. And then again, tapos na ang maliligayang araw ng TXT as Heartfire seals the final round of them as the global race. Sila naman ang hahawak ng C4. Yeah, nahihirapan dito ang TXT. Yun nga, diba? Kahit ilang electric pan pa, mas mainit pa rin dito ang laban ng Heartfire. At dahil lang 7-2 to, ganun ka-confident ng Heartfire na magpipick na lang sila at makakapatay kagad ng isa. Kaka-start lang ng round, 7 seconds. -1 na kagad dito ang TXT. Melo also trying to play into the slope. Nakatingin siya mismo dito sa site. Alam niya pwede niya i-nade yung kalaban. Naipit lang dyan. So nade towards Appy there. Natamaan siya. Damage rin. Makikisama rin si Zozo. Same play. Utilities key dito sa side ng Heartfire. At yun nga si 0908. Mahuli pa niya si Pemburu. Appy, sige, may sagot sa kabila. Pero andito pa ang pressure. Anyan na nga yung Molly. At paano ka pa, Appy? Inapi ka na lang nung apoy dyan. Melo, handa na rin mag-push. Papunta dito sa may B-side. Kontrolado na to ng Heartfire ngayon. Kontrolado na nga talaga nila Dax. And this time around, Heartfire, they have laid down the C4 at yung isang miyembro na napadaan lang, natutukan, napitikan ng isang 0908. Ang gandang pitik nun, boss. Sabi ni Tiny, ayoko hawakan niyang lunchbox mo. Kayo na ang bahalang maglaro sa C4 na yan. Saan naman tayo ngayon? A, B, we pick our poison. Iwan na lang natin to sa kahit saang eskinita. Basta ang mahalaga, ma-eliminate natin ang mga members ng TXT. Basta makapatay, parang yun yung plano ngayon ng Heartfire. At with 0908, naka 14 kills na nga siya dito. Si Zozo rin nakikisama sa mga sniper shot na yan. At yun palang simula palang ganun kalapit. Hindi nagpapatalo si Zozo kasi kahit nag-push si Pemburu, dalawang yung lumapit kay Zozo, panalo pa rin siya. Talaga yung aim ngayon ng Heartfire, yung mechanics mismo, ganun kalakas ngayon dito sa Vietnamese squad natin. And nandito na naman tayo, Vince. Pwede na sila mag-B, pero wag na lang tayo dyan. Patayin natin dito si Haynog na nakuha ng isa. Ayan ang mga ibang membro ng Heartfire. And isa na lang, nasa kanila na ang festival. Bumabawi sila sa 10 Dax. Kung natagalan daw tayo sa serie kanina, parang gustong tapusin ng Heartfire ng mabilisan lamang. At mukhang nandito na ang mga players na nag-aabang na magandang laban. No? Heartfire, they decided to heat up at pinako na nga nila yung TXT. Match point na to sa mapa na to. And Heartfire is definitely looking good, Dax. Heartfire, iba talaga ang laro nila sa mapang ganito. Iba ang confidence, iba na lang. Talaga pag dire-diretso na lang sila. At yung TXT, kailangan nila makipag-trade para lang mas slow down yung pace. Pero anong gagawin mo kung yung trend ayaw talaga tumigil? Anong station? Walang stop dito. Pag si Tiny na naman ang mag-grow at mag-go big dito sa side na ito. 0908, tumba siya ni Pemburu pero tapos ang laban. 2-10 para sa Heartfire as they win map number 1. Map number 1, and I believe that was really quick. We started like 15 minutes ago on this map and they ended it with a 2-10 score. Diba? Kaya nga ng sinabi ko kahapon or kanina, nagkaroon tayo ng senaryo kung saan ang Evolution, pinaisa lang ang O2. Pero ngayon, Heartfire, pinako nila sa 2 yung score and mukhang pwede na nga tayo mag-proceed sa next map. Tiny, Zozo, Melo, Smile, and 0908. These guys definitely wants to take the top spot away sa kadiliman. Pero ang inaabangan ko after nito, yung rematch nila between them and kadiliman next week. Next week? Oo, feel ko nga yun yung magiging isa sa pinaka-big matchup ng Group B para na mas kita kung sino ang potential na first seed nun.
Pero pagdating sa highlights sa simula, may laban yung TXT, diba? Nakita natin yung nagawa nila Boysil, may mga double kill, si Pemburu, nung minsan. Pero, nasabi ko agad na maaga kung sino man ang makakuha ng first kill with a sniper, biglang nagiging 5v3. From 5v4, nagiging 5v3. Tapos tuloy-tuloy na lang. At tas yun yung naging kwento ng buong mapa mismo. Hardfire, sila nag-set ng tempo. Kung hindi si 0908 ang makakapatay sa simula, si Zozo. Kung hindi silang dalawa, si Tiny naman. So, ano pa ang sagot mismo ng TXT kung ganito kainit sa map number 1 pa lang, ang Hardfire? Hardfire, Dax! Nako, all I can say is that kung ano yung itinagal ng unang serye natin, binabawi lang sa atin ng Hardfire. We got you, Dax. Oo, dapat 8:30 tapos na tayo, pero kaya natin itong tapusin. Like a regular day on a 9 p.m., di ba? Pero tinapos ng Hardfire, ganun lang, kabilis. At syempre, if I were TXT, sabi ko, pangarap ko kahit makaisa man lang. Ayan yung gigil ng isang player nila. No, makaisa lang ako. Masaktan ko lang tong Hardfire. May chance ang kadiliman dito na sila na ang maging top seed. But that's important kasi pasok pa rin ang Pilipinas sa top 4 if ever, di ba? At syempre, kung Pilipinas ang pasok at dalawang Pilipino at dalawang Vietnam yan, nangangamoy ano yan? On-site yan pag ganyan. Pwede, di ba? Pwede kung talaga maging first seed ang ating Pinoy team. Pero syempre, usapan muna tayo sa match results natin. At yun nga, yung pinagsabihan natin kanina na 0908, tapusin nyo na lang yung last 4 digits niyan, 15, 6, and 1. Kasi yun yung scoreline niya mismo dito, Vince. 15 kills, ilang first kill dyan, 12 rin si Melo, 10 dyan si Zozo, Tiny rin. Si Tiny hindi siya namamatay. 3 deaths lang dito si Tiny pakatapos ng 13 rounds of action. At ang MVP natin, Vince, 0908. What more can we say? Wow, I mean, for 0908, man, maganda ang sipat niya. Nagkaroon nga tayo kung saan nagkaroon ng showdown ang dalawang snipers, which is si 0908 at si Boysil. Pero 0908, nung nakuha niya na yung rhythm niya, he never missed. 111 average damage all across 12 rounds. At within that, 15 kills, isa lang yung headshot niya. Pero ang bahala nga because he's really good at cleaning up yung mga members ng TXT and that's why he excels at it. Kaya deserve mo yung ace or MVP award 0908, 'di ba? Congratulations to you, but still you have to reset, you have to focus on the next map, 'di ba? May isang mapa pa kayong lalaruin. Yeah, may isa pa nga at tingnan na nga natin kung makabawi doon naman ang TXT kasi yung next map natin ang magiging map pick nila. Pero head to head natin, eto si Smile, tawa lang, Smile lang, wasn't really the best performance from him pero at least siya nakaka-contribute dito ng gaano. Pero si Boysil naman ang na-mention natin nung first few rounds siya ang tumatapat kay 0908 and unfortunately medyo nawala yun down the line pero naka 11 kills pa rin naman siya kahit durog rin yung TXT sa score mismo. Durog talaga, Dax. And we can see that Boysil, sabi ko sa'yo, baka nagrarant na yan. Pagod na akong bumuhat. Parang awa nyo na. Pero sabi ni Pemburo, chill ka lang. Good job ka sa akin. At ayun yung pinakamagandang reward. Kita mo naman kung gaano kinilig itong si Boysil nung nasabihan siya ng good job ni Pemburo. And this time around, ito yung mapang pinili ng TXT, Dax, kung saan ang Hardfire may privilege silang pumili ng side. Binigay nila sa TXT yung C4 sa start. And this time around, power ang kailangan ipakita ng TXT dito sa power supply map. Yeah, power supply talaga ang magiging map pick nila. Tapos yung Hardfire ang magsa-start dun sa global risk mismo. Nisip ko lang daw paano maging komportable dito kaya ang TXT kasi pagdating sa ganitong mga mapa, magiging confident naman yung Hardfire na 10-2 na nila kalaban nila. Pagdating sa power supply, kung nasa defending side ka pero willing ka naman umadvance, lumampas ng bahay at dumiretso sa kalaban, di baka magulat pa nga ang TXT dito. But this team, yun nga, vibes ang kinakailangan. Pemburu, tamang flex lang dyan, tamang pep talk sa team niya. Kasi alam na nila, kailangan nila bumawi dito sa map number 2. At kahit sino, kahit dun sa side, chillings lang.
Chillings lang. And we can see that Hardfire right now, definitely on a momentum. They're on a roll, but TXT is definitely looking to bounce back. Uy, hindi po gumagamit ng KBM ang mga Hardfire. Baka sinisilip nyo, ha? Kasi nakakita sila ng monitor, eh. Baka mamaya dumukdok sila doon. Hindi po yun nila ginagamit yon. Pero sabi ng TXT, may monitor sila. Wala kami monitor. Kaya namin makipagsabayan dito sa members ng Hardfire. Pero inaantok na ang Lodi. Sabi ni Pembo, ayun na, kinukuha na siya. Wag muna, may game 2 pa! May laban pa. Huwag ka dyan. Huwag ka ganyan. Pero, ko tama nga yung ginawa ng TXT. Ba't may monitor pa pang display? Ano di-display mo? Pwede ka na magka-electric fan. Pwede ka magka-cool air. Ganun. Para sa phone. Para sa sarili. At kaya nga sobrang chillings ng TXT. Kasi sila yung preskong-presko. Okay yun, Vince, eh. By the way, shoutouts. Dax, gusto ko lang sanang i-shoutout, no? I wanted to give a huge shoutout because right now, habang nagkakast ako, nagla-live ako sa Black Up at ang mga nanonood sa Black Up habang nagkakast ako, eto, big names. Luigi from Evo, shoutout for Luigi of Evolution team, and Hardfire is definitely playing right now, representing the Vietnam in this Group B. Tama. Big names talaga. Ano ka ba, Vince? Big timer ka kasi. Ay, grabe yun. Oo, pag nakakisip ako ng casters, si Vince. Binola pa nga ako. Binola Ganun pa ako talaga? sa chat. Sabi niya, Vince the handsome. Ay, grabe. Ooh, No, you're the handsome one, Mr. Luigi. Clip this. Ay, nako. Ang caster natin dito. Tama lang yan. Tamang shoutout lang. Sino pa? Sino pa mga viewers natin dyan? Ano kayang inaantay nila dito? Nako po, kahapon walang tech pause. Pero parang ngayon, parang may inaantay sila. Wag mo batiin. Huwag natin batiin yan. Gusto natin, syempre, makapag-wrap up tayo ng maaga. At ganun din, naghihintay din. Tingnan mo nga si Pemburo, inaantok, nakangantay. So baka yung inaayos ng Hardfire on their side, yun yung dahilan kung ba't sila natalo ng 2 rounds. Sabi nila, hindi kami to. Hindi kami yung natatalo ng 2 rounds. Eh, palitan nyo yung ayusin nyo yung saksakan ng charger. Kasi baka mamaya matalo kami. Ayaw namin ng may dahilan, di ba? Ayun, no, sabi sa'yo. Huwag mo batiin kasi hindi yun totoo. Walang tech pause dito. Sa week number 3, wala! Kasi Hardfire versus TXT, map number 2, power supply pa nga ang magiging laro natin dito. At Vince, kung hindi 10-2 ang score, sige nga, ano ang prediction mo? Ano ang iniisip mong magiging score ng map number 2 na to? Pabor sa akin ng 10-0, Dax. To be fair. Pero syempre, TXT yan, pinili nila itong mapa na to, baka manlaban sila dito. Around 10-5 at least. For me, that's a really, really great one. Pero if ever na mangyari, 10-5 pero pabor sa kanila, wow factor yan. Oy, speaking of wow factor, Tiny, nagsimula ka agad ng headshot sa ulo kay Akang. Yun ba? Sabi sa'yo, pwede maging advance ka agad ang aggression dito ng Hardfire. Kaya nga nakakuha sila ng isa. Hainob daw on the other hand, G36 pa ang gamit niya dito. Sige nga! Melo though with the answer, and Hainob is still going for more. May lumutong ang katawan pero mukhang wala pa rin. Papasahig na lang dito ang TXs ng babilisan. Pemburo na dito lang sa may stairs na naman. 3v2, sige, shotgun kung shotgun. Melo! May sagot rin! Siya rin ang naka-akimbo dyan. Jumping action shot. Nasagot ni Api. Sige. Pero maapi siya dito. Si Zozo nasa kabila at Hardfire ang makakuha ng unang round natin. Ang daming naganap doon na action. May mga tumatalon, may mga binibira, pero Hardfire still on top. Ayun o, zoom in, zoom out. Sabay zoom out talaga. I-recycle daw ang mapa. Diba, linisin yung mga katawan sa previous round. Tapos, eto na ulit tayo. Para walang nangyari kanina sa first round. Round number 2, TXT looking for that, equalizer kahit pa paano para ma-1-1 to score. Diba? Review, recycle, reuse. Ulit na naman tayo. Ginamit na naman at walang nakatingin sa gitna. 0908. Ito na naman tayo sa mga sniper antics niya. Pemburo do at 0908. Talaga nakakita tayo malalakas ng mistol dito. Smile, nandyan lang. Tawa-tawa lang doon sa sulok. At handa pa rin dito ang Hardfire kung ano man ang tapon ng TXT papunta sa kanila. 4v2 na nga to at nako, naiwan pa nga si Boysil. Huli na naman ni 0908. And at this point, Api with 5 HP.
Baka nga, pag tumalon ka pa nga dito, patay ka kagad. Nako. Ayan na! May Uy, naku, sino? Men! Eto ba yung troso na hawak ni Tiny? Grabe yun ha! Yung troso na. Kala ko siya kayo bubulagtado kasi you do not bring a knife to a gunfight. Pero, men, Tondo vibes para sa kanya kay Tiny. Tinaga! Oo. Dinadala yung buong tree trunk, no? Hawak. Ay, nako, Tiny. Kaya nga, di ba, halatang melee siya kasi. Sa melee. Lumalaban na malapitan. Eto rin, kahit range, sige. Yung sniper, lumalapit sa tore. Sige nga, 0908. Oy! Tamaan niya konti yung kalaban at na-finish pa nga niya si Appy. Si Smile rin nakikisama. At ito na naman tayo dito. Naipit na naman ang TXT Hardfire. Nangungutsilyo na naman. Dito ngayon si Zozo naman. And at this point, Pemburu. Peng, tap. Boysil rin. Baka naman Heartfire, respetuhin nyo kalaban nyo. Pero Smile says no, backstab pa nga dyan. At si Boysil lang natitira. Ang bilis na naman dito, Vince. 2v1 na kagad na naman to. Nako, Boysil ha. Kailangan maging maingat ka. Nangyari na to sa festival map. Ikaw na lang yung final guy. And that's a 2v1 situation too. Na-eliminate mo nga yung isa, pero may reserba ang mga players ng Heartfire. But sabi ni Boysil, saan ako pupunta? B ba or A? I think B actually is a really good site para itanin mo. Walang bantay dyan kasi yung mga members ng Heartfire nasa A. So sabi niya, wala nang oras, 47 seconds, gawin natin 40. Habang tumitibok yung oras, o sige, the last 40 seconds, it's gonna be in our favor. Kapag ka lumapit kayo dito sa B site, saka namin kayo papababagsakin. Heartfire, paano ba pasok? Sabay ba kayong papasok? Or gusto nyo ng isa-isa muna, fall in line, audition malala through that smoke? At lumabas nga si Boysil ng smoke mismo. Doon lang siya sa sulok at baka walang tumingin sa kanya. 0908, ibang palag per Smile! Paano mo napansin yon? Paano mo nakita yon? At kahit yung oras biglang sumang-ayon sa TXD, panalo pa rin dito ang Heartfire 3-0. At kita mo, natutuwa lang ngayon sina 0908. Matawa na lang talaga because that is gonna be a really interesting game for them. Every round na nilalaro nila, panalo, suabe, and we're heading towards the 4th round, no? They're doing this very flawless. Ayun nga yung nare-reklamo nila. Nagtento kasi sila kanina sa first map. Hindi sila pumayag. Umalma sila. This is so wrong. This is not us. This is not Heartfire, no? We want 10-0. Wala pa kasi nakakagawa nun, Dax. Wala pa sa record natin. Actually, puro mga 10-2, 10-1, mga nga. Pero Heartfire, this is real, this is me. I'm exactly where I'm supposed to be. Tingnan nga natin, matutuloy nga yan, kantahan na yan. At Hainov na naman, happy na paglaban. Boysil though with a catch on to Smile. Yan ang gustong simula dito ng TXD. Pero tiyempo ang presyo dito ng Heartfire. Tingnan mo si Zozo, nag-iintay lang. Maka-timing sana. Pemburu and the rest though, ang best chance nila makatungo dito sa may A side. There you have it, 2 more kills para sa side ng TXD. And ayun na nga eh, dire-diretso na lang. Nasa kanila tong site na to. Naitanim na nga nila, Dax, ang C4, pero isa-isa sila bumabagsak. Si Zozo na lang ang natitira. 1v5 to. This is way too impossible with 25% health remaining. Isa-isa mo dapat silang pabagsakin at meron ka 24 seconds. Tinamaan ka sa may veranda and you get eliminated. And this is a ray of hope para sa mga members ng TXD. Nakaisa na naman ulit sila, Dax. Yan, nakaisa, so wala na ang pangarap ng 10-0. Pero sa totoo lang, yun na isang flawless round rin galing sa TXT. Walang namatay sa kanila. At yun na ang confidence sana na hinahabol dito ng Malaysian squad natin. Gumana na kanina yung ATIC, pwede nila diretsuhin tumuli. Yun sa side naman ng Heartfire, dalawang nakastack doon. Kakang and the rest is spraying on through, preventing the initial peak para lang hindi kagad makatingin dito sina 0908. Eto na, 0908. Ang ganda ng tutok niya. Wala pa rin nagkakabigayan dito. Ayan, si Hainov nabigyan ng damage. At nababulagta na nga siya ni Smile with that AK spray. Pemburu again. Bumawi. Patas na tayo. 4 sa 4. Papasok na nga siya sa may veranda.
lahat ng papasok dyan, sinisipat, sinisilip. Uy! 0908 na silip niya si Happy at mukhang bumulakta na sa radar. Zozo may usok lang, peng-peng! Lumabas ako na parang si Undertaker lang pero sabay kaming humiga sa may sahig. And this means Hardfire still winning that round. Kahit nasira yung streak sa simula, wala. Rest in peace muna dyan ang TXT. At tamang timing dun sa Hardfire. Yung swing ni 0908, nahula niya. Nag-utility yung kalaban. Si Zozo rin, hindi tumama yung sniper. Tutuloy ko lang to. Mamimistol na lang ako mismo. Ang TXT, now, anong sila hindi mawalan ng confidence dito. So, sa simula, nagsispray sila dito sa gitna. And boys still with the catch onto Tiny. Yan ang hinahabol nila kanina pa. Mapitas ang isa sa B dito, Vince. At si Zozo na lang ang mag-iisa mismo sa side. Kaya pa niya. Kaya na marami. Mukhang hindi tatama. Mukhang wala siyang chance. At ito na ang TXT. Makakaplant na rin ang mabilisan. Ayan na, nakita naman nila. Nagawa na nila yung pakay nila. Nahihirapan na itong metro Hardfire na makipagsagutan. Subukan niyang tumagos ng mga bala dyan sa may karton. Tamang fishbowl lang sa pagmumukha ng mga players ng TXT. Nako-connecta ba? Sabi nila isang smoke pa para medyo maganda ang pasok. At mukhang maganda ang pasok ni Happy kasi si Smile na wallbang niya. 0908 with a peng-peng. Wala action star at dating. Boys ilagay with the M4A1. Tumama, tumagos sa usok. 0908 ang kanyang target pero si Melo, he doesn't miss. Si Boys silang punteriya. Pero that means TXT surviving deadlast. Look at this guy. Bemburo, humahagak-hak. And si Boysil, oh my goodness. Another good job from Bemburo. Okay, masaya na ako dyan. Diba? Words of affirmation para dito sa TXD. Tuwang-tuwa sila. Gumagana itong mga flood take nila. And sa totoo lang, yun yung nagiging weakness ng Hardfire eh. Mawalan sila ng isa. Kita mo gaano kahina yung depensa nila mismo sa B. At ito na naman tayo. Happy! Goodbye sa'yo, 0908. Kanina pa pine-pre-fire ng TXD. Yung gitna ng connector na yan. Wala talagang tigil. Dire-diretso lang dito ang TXD ngayon. At pressure na kagad yung Hardfire. Tago ka sa ilalim dito si na Smile. Melo do, nakapwesto mismo sa side. Ayan na nga yung swing. And Melo doing such a good job to isolate these fights. Ayan na nga, napalikan pa sila ng Hardfire. Hulit kulong. Ayan na nga pang 5 round dito ng Hardfire ngayon. 5-2. Ang bilis ng sagutan dito, Dax. At mukhang Hardfire ngayon, medyo gigil, ha? Ano to? Encore ng first map sa festival na gano'n, 10-2 ulit. Gusto niya, ayaw na yata nila pagbigyan ng TXT na umisa pa sa mga round. At malapit na nga tayo sa swap. 2 rounds pa. Kasama na itong isa. Wasiwas lang ito ng kutsilyo, itong si Kakang. At sabi nila, pasukin na natin yan. Hardfire, literally not letting every player of TXT to any sites. Oo, nakakalusot. Oo, nakakatanim kayo. Pero it's not gonna happen anymore. Dito sa last 2 rounds na kami ang global risk. Yeah, yung positioning mismo ng Hardfire nung last round, yung importante eh. Nakapwesto sila na isa lang makakaswing sa side ng TXT, Melo rin. Ngayon, mas maingat ng Hardfire, hindi kagad sila lumusob sa simula. Hinahanap na yung timing at yun nga, nakakuha na sila ng isa. 5v4 pa nga to. Yun lang yung pace kanina ng TXT na masayang dumediretso sa site. Ngayon, mapipigilan sila dito. At ayan na nga, paano mo pipigilan ang mga players ng Hardfire na medyo nanggigigil na? They're literally on fire. Hey noob, he got taken out first. Kakang, nabawasan ng bagya, pero si Pinguro hindi na makangiti after that punishment na nabumula kay Smile. Nakaisa naman siya bago siya nahuli ni Smile, pero siya ang pinakabawi. And this time around, 3v3 situation ngayon na nakita natin. Meron sa may ilalim, meron din sa may ibabaw. Kahit anong posisyon, kahit anong pwesto, pwede. At mukhang sabi dito ng TXT, sige, lalaban kami. 2 na lang pala kayo. Walang problema. Itatanin na namin itong C4 para huntingin nyo kami. And Zozo, parang Zozo na lang ang buhay niya. Ilan na lang, 9 or 11. Parang double digits, pero pulado yan. Double digits by name, pero wala lang yan. Isang bala lang kailangan si Melo. Talagang titingnan natin dito. Boysil, nakahanda na rin siya. Magandang punish to. Galing sa side ng TXT. At gusto nilang tapusin na maayos. 5-2. Pwede maging 5-3. But Zozo, wow! Headshot na libre. Pero with 10 seconds on the clock, medyo wala na siyang oras, no? Makapwesto dito sa side. At yun na nga, bigay na nga, wala na rin. Kill na lang po, kill! Ayaw lang niya magpasaksak, no? Tama yun. Hindi nyo kami masasaksak kung nandito ako sa itaas. Tawa na lang dito ang TXD.
May nagtago kahit si Boysil, umiwas na lang eh. Magtatago na lang ako dito sa pillar, men. Hindi nyo ako mapapatay. Lahat tayo maaabutan ng C4. Pero that's good kasi hindi na 10-2 ang ending. For TXT, they might be looking for an opportunity para makahabol dito sa serie na to. Why not? Because they chose this map, right? Baka alam nila yung look and cranny nito. Or baka hinaantay lang talaga nila Dax na magkaroon ng palitan. And this time around, mukhang nagpalit na yata. Ay, hindi pa. Last round na to. Last ng round. palitan, ha. Baka hinihintay lang nila mag-global risk sila. Pwede naman kasi baka mas komportable pa nga sila dun sa defending side. Pero yun nga, Hardfire, last round on the global risk. And 0908 back to his winning ways. Naka-peek siya kay Boysil, patay kagad. Ang biglang umaan sa kanyang sightlines. Si Melo rin, pero uy, Pemburo, that's a big fight na kailangan ng TXT para makuha ng house control. At ito na ang magiging pressure patungo ng A. Dax, eto na. Medyo nagsuslow and steady ang laruan natin kahit paano kasi maganda yun eh. Maganda na eh. Objective gaming ang TXT dito, ha? So, even though Boysil, yung spotter nila na unahan, si Melo naging kapalit. And look at that, Zozo! Got the bitter end, pero sumasagot sila. The spray connecting. Grabe, Kakang. You're the last guy, the last survivor, 2v1. Can you handle the heat? Kalaban pa niya si Tiny at si 0908. Maiipit pa nga siya dito sa gitna ng kalaban niya. Huli kagad dito ni Tiny. And Tiny! Isang race wing, isang panalo pa. 6-3 to end the half with at Heartfire. Kapat na lang kailangan. Pero talaga itong TXT, you gotta give it to them, no? Kahit anong mangyari, good vibes, good comms, happy sila na nakikipaglaban. Pero kailangan pa nilang bumawi dito din na Pemburu and the rest. Nako po, eto na yata yun eh. Sabi ng TXT, okay lang. Nabugbog tayo bilang blacklist side. This time around, we are the global risk. We are gonna try to defend those sites. Kontra sa Hardfire. Pero Hardfire ha, medyo mainit na as of this moment. Gozo right now, bawat kaliwat kanan niya, sinisilip niya, silig rig, harap-harapan, nag-connecta, kinurot ang buhay ni Api bahagya, pero I think that's not enough to do a casualty as of yet. 30 seconds past dito sa timer natin, 2-minute rounds. Gozo, nandito na sila, pero ang ganda naman ng birahan ni Melo kay Boysil. As I've said, Melo don't miss. Tatlo kagad ang nawala at mukhang added pressure ang C4. Kakang babawi pa. Although lie here para sa side ng Hardfire. Pero syempre, gusto makipaglaban pa ng backcourt dito ngayon ng TXT. 3v2 pa nga ang palag. At sinakakang, naghanap sana ng potential para maka-clutch. 20 seconds pa ubus na ang oras dito. Kakang, na-isolate niya ang isa kalaban. But Zozo, siya rin, syempre sure na yan. Ulado na si Haynoob. And Zozo is so damn good. The double there in the end. And Hardfire up to 7. 3 rounds na lang ang kailangan nila dito, Dax, actually. And Hardfire looking to finish this off early. Pero TXT right now, hindi natin sila pwedeng i-disregard dahil we can see na nag-e-effort talaga yung mga players nila. Actually, from Boysil getting 8, sumusunod dito si Api getting 7. Nakakalima din si Kakang sa si Pemburo. Haynoob needs to step up, pero aside from them, actually lahat naman sila kailangan mag-step up. Tulad niyan, Api, nasabihan lang mag-step up. Pagka-step ni Zozo, hindi na siya nakatapak pa. Ano ang kasunod na hakbang ngayon dito ng TXT? Nawalan na kagad sila ng dalawang player. Naghahalo yung kulay ng LPG, blue at orange, di ba? Melo, are you gonna miss or not? Pero how can you enter in the A site? How could you enter? Kalaban mo dyan sa kabila. Striker na hawag ni Boysil, no? So naglabas na ng shotgun dito ang TXT. Si Api naka-double kick kanina. Si Melo. Oh, that's big! 0908! Binubuksan niya ang pintuan dito sa B. At kahit siya yung napatumba ni Api, ayan na nga yung C4. Inisip nila pumwesto dyan. Tiny and Melo. Separated, sige. Pero pwede nila gawin itong mga 1v1 mismo sa iba't ibang site. At nag-iingay, oh. Nag-iingay si Melo. Ayan na nga. Si Tiny nakapwesto sa B. Tiyempo lang, timing sana, mahuhuli pa nila si Api, but Api don't miss! He's gotten so many kills already in the round. 1v2 pa nga si Tiny, mapipilitan magplant na. Ayan na, tinanim na nga talaga ni Tiny. 33 seconds remaining. Si Tiny, hinahanap niya na yung dalawa.
checking every corner. Nakakaaning talaga yan. 2v1 ng sitwasyon. Inapasok na siya ng mga tigre. Naglalatag na nga siya ng mga smoke para medyo dumilim ang paligid. And the only way for them to enter is through this arc. Hindi na sila makakaikot. Paharap-harapan yung spray sa mukha ni Tiny. Pemburo, binura na lang talaga. At 7 mukhang seconds. kailangan na lang hanapin si Api. 5 seconds remaining at yung ninja na bulilyaso. Tirik ang araw daw kasi Dax. Heartfire! Ganon kadikit, ganon ka-close na muntikan pa ma-defuse yun. Pero sa kanya pa rin yun. Vince, grabe yun. Grabe yung comms. Grabe yung call na nakuha pa ni Tiny talaga. Nahuli niya yung isa. Na-timingan niya yung swing dun sa dulo. And 2 rounds na lang kailangan nila. Yung pinapansin ko rin kanina, yung presence dun sa A para mahuli sana si Happy. Happy had such a good round. Pero Heartfire, they're in position to try and win it all already. Ito na naman tayo. 2-3 split. Nang makakatok na sina Zozo, dito papunta ng B. Grabe yung ano, no? Grabe yung ginawa ni Tiny in this 2v1 play. Nahabol niya, na-clutch niya pa, napigilan niya pa yung almost clutch na defuse na ginagawa ng TXT. Nakakala mo, naka-blink, ganun kalupit. Nakapag-item pa ang kuya mo. Pero speaking of item, tingnan natin kung goods ba ang mga item dito ng Heartfire right now. Markado ang B-side. Si Heynoob, parang kailangan ng sorpresa. Pero ito, puso para sa'yo. 0908. Tinutukan si Heynoob. Kakang nakabawi naman kay Zozo. Mainit ang B natin dito, Dax. At mukhang lahat sila kailangan pumunta na dito, TXT. Lahat sila nasa A and they have to go down B. And with that timer ticking again, nakita na natin paano mag-post plant dito ang Heartfire. Sigurado yan pag si 0908, Kakang will fall, swing comes on in. Sama-sama na ngayon ang TXT. Ito magiging best chance sila kasi pulado ng kalaban. Pero mag-split on up now, try to play into the alleyway. Si Tiny, dito naman tayo. Coliseum sana sa smoke, pero nasa itaas naman na kailangan tingin. Look on up, ayan na si Melo. Grabe, crossover, fade away sana. Pero yun pa nga, si Pemburo pa ang magdadala ng tawa para dito sa TXT. Defuse na dito, Matic. they get their 4th round. At matik yan pag si Pemburo, no? Lupit, guys. Peace bump. At mukhang momentum shifter to for TXT. Eto na yon, nananalo na tayo ng rounds. Kaya sabihin mong naka-8 na ang Heartfire, kaya pa daw habulin ng TXT yan. Kita mo yan, oras yan. Orasan nyo. Ilang rounds yan. Kasi kanina, ginawa ng full sense yan eh. Di ba, nahabol nila yung 9, na ganyan yung score, 4. Pwede nilang gawin yan. Antayin mo lang, sabi ni Pemburo. Ngingitian ko lahat ng mga bashers ko kapag ka nagawa namin yun. Kahit may smile sa kalaban sila, ang tatawa dito ang TXT. Napagana na rin nila yung retake ng last round. And with Heartfire here, hanap sana nang malapitan na ng laban si Melo, tumitingin kung sino man ang willing mag-contest dyan sa may bahay. Smile rin actually, finds the angle. Biglang mapapaback off dito si Api na pulado na at malaking bagay yan, ma-displace nila si Api. Mas maging nakakatakot ang pwestuhan dito ng Heartfire. Smoke rin, nakapwesto na Pemburo. Siya ang mag-nade, sili kagad ang magiging sagot niya dito. Hurting mo crosshair placement. Wallbang sana ang palag. Sina Melo nag-iisip na rin saan sila pupunta dito, Vince. Pero cut noise muna. Heartfire, makatok na rin. At Pemburo will shut down the first engagement here. Dalawa pa nga! Dalawa kay Pemburo, men! At syempre, itong si Pemburo, i-flex natin na galing sa ibang game ito. Pero paglipat niya, dinadala niya pa rin yung skills niya. Dito, kita mo, nagsimula lahat sa defuse, pero nagkonekta. Diba? And this time around, uy! Ben, binabati ko pa lang si Pemburo, tulad niya, naka 4 kills. Gustong agawin ni 0908 yung eksena. Oo. Sabi niya, ako yung bida. Diba ako raw yung bida, sabi ni 0908, pero hindi, Pemburo show to. Talaga, filmed live in Malaysia, pinapanood ng Pinas at ang iba pang mga region dito. At yung 4K na yun, tama ka nga Vince, laking bagay, laking round para kay Pemburo mismo. At Kakang and the rest, naghahanda na naman. Dito talaga natin makikita kung makakahanap ng ibang sagot ba ang Heartfire kasi ngayon, dumediretso na sila sa mga pwestuhan ng TXT. Uy, naku po, harap-harapan Minoli, Melo, hindi na makakit sa hagdan. Naka-ready na ang Pitero Solus na AK-47 niya. Sabay Molly, shake it up a little bit. Painitin natin ang dance floor. Yung A-site natin, masyadong binubulabog. Tamang bato ng utilities. And si Boy Silvio spray. Grabe ka naman, Federales.
ng Malaysia. Pero eto na nga, di ba? Sabi ng Hardfire, hindi tayo papatalo dyan. 5 pa tayo, si Boysil out, 4v5 situation to. Minamarkaan na natin ang A-side, itanim nyo na ang kamote. That's what they want to do, Dax. Grabing galawan doon ni Melo do, pang ankle breaker na naman. Kita yung barrel! Kita yung barrel! At yung Pemburo, gulat ka na lang, alam na alam ng Hardfire na nandyan ka. Tiny rin sa kanyang pwestong yan. And with Kakang trying to fight on back, mahirap pa rin to kasi andyan na nga ang Hardfire, nakapwesto, naka C4, but Kakang with a double, 0908, na-miss to na naman. Sige, hey noob, it's all up to you. 1v3, kaya mo pa ba to? Through the smoke, Zozo, nasa kabila lang, bantay sarado dito ng Hardfire. At mukhang nauulpang pa nga sa dulo. 9-5, isa na lang. Tapos na to para sa Hardfire. Min, muntik na mag-spray talaga and pray. Nagmintis pero nagawa naman niya yung trabaho niya. And match point na to for Hardfire and they can call this a day. It's another 2-0 in the books na to pero TXT can rewrite history. Kung kaya nila or kung kaya nilang kunin yung pwersa ng Full Sense kanina sa Group A, no? Pwede nilang gamitin yun. Saka sila gumawa ng milagro. Ipwersa nyo yung decider map para meron nga naman tayong map number 3. At katulad nga niya TXT, you have to do whatever it takes para mas mag-endure sa punishment ng mga members ng Hardfire. Pero ang Hardfire not wasting any time. They want to wrap up. They want to eliminate the members of the TXT and call this their game, their series. Diba, Hardfire, pusong-puso talaga yung effort nila dito. At isa na lang, 0908! Gusto talagang unli call, unli text, unli kill gamit tong sniper na yan, Beans. And with 17 on the board, alam mo na siyang manguna na naman. Tiny, dumiretso na lang. Repeat, remix talaga ng last round lang mismo. Na-plant na ang C4. Laking advantage ito para sa side ng Hardfire. 3v4, Tiny nasaktan pero nabigyan niya si Kakang. Tumagos yung mga spray niya through that smoke. And Api, nandito nagre-regroup kasama ng kakampi niya. Chine-check nila bawat kanal or bawat eskinita na nandito sa may bandang A side. May iikot ba? Left or right? Sa may kanan sila pupunta. Sinilip pati likod. Kung harap na dalawa pa ngayon na Bunilyaso and Hardfire Dax closes the Group B. Closes this evening with a 5-10 2-0 win up against the Malaysia's TXT. Yeah. Improvement naman dyan ang TXT. Noong unang outing nila, puro 4-10. Ngayon 5-10 naman dito sa second map. Pero Hardfire pa rin ang nagwawagi. And from start to finish na mong series na to, Vince, sila talagang in control. Pansin mo, mainit ang kamay ni 0908. Map 1 pa lang. Nag-step up dito, sina Tiny, sina Zozo. This was a strong showing from Hardfire in this last 2 maps. And talaga, medyo nakakatakot sila panurin. Pero alam ko naman may tiwala tayo sa KDM para sa Group B. Pero respeto dito sa Hardfire, really securing a good spot dito sa Group B standings. Very, very good spot. And just like that, nakakahakot na ng maraming panalo ang Hardfire. Pero not enough to topple Kadiliman Esports who's currently on top. 5-0. Ang ganda ng game nila kahapon. And for Hardfire, this is gonna be a 4-1 score to them. And for Group B, tomorrow, hindi pa pala natin makikita yung Kadiliman tomorrow actually. Because I think E-Arena and Paramex Mythic muna, no, mabibigayan. Pero at least may Pilipino bukas. But what happened here on the power supply map? Look at this guy. Pemburo, the smile of the 4K. Naka 4 kill siya ng isang round. And that's, bakit? Akala ko, babayad ka ng table. Huwag mong gagawin yun. hindi niya tinamaan eh. Baka kasi baka mahulog yung electric fan. Pero tama ka nga eh, Vince, kung may award of vibes, yung vibes merchant ng Crossfire Legends. Bang! Si Pemburo talaga eh. Tuwang-tuwa ako pag napapanood ko siya. But Hardfire really, where do we start, no? Parang ang lakas talaga ng firepower nila. Yun yung isang biggest strength, no, ng Hardfire. Hindi sila nagme-miss. Dire-diretso, sure na sure yung shots. At yung timing mismo nila sa mga swings. Alam nila anong ginagawa ng mga kalaban nila dito eh. Alam talaga nila. Nabibigyan nila. Hardfire actually, this is why we have to somehow put a respect towards the Vietnamese region. Kasi, first of all, they were the pioneers, sabihin natin kahit paano, after China, ng Crossfire Legends Esports.
They had their own league at mukhang hindi biro yung liga nila dito kung saan kita mo naman ang performance ng Evolution, di ba? They were on another level. 10-1 nga ang ending ng score nila between O2. Pero this time around, Hardfire nababalagbag din at the same time. Pero one thing's for sure, Dax, no? Ang Hardfire, may kryptonite. Kaya sabihin mo taga-Vietnam at nauna yan. Wait, itapat mo sa KDM yan. Manlalambot yung mga yan. And 2-0 yun, ha? Hindi 2-1 yun. Hindi close game. Close game, oo, pero hindi nila na-pwersa ng overtime. Hindi nila na-pwersa ng decider map. Tama ka dyan. Like, kahit manalo dito ang Heartfire, alam naman natin sino ang first seed ng Group B ngayon. Pero as of now, ito nga ang pag-secure nila ng second seed so far sa ating standings ng week number 3. Pero yun nga, 10-5 ang ating final score sa final map ng gabing ito. 0908 naka 17 kills, 13 daw si Smile, 12 dito si Tiny, naki 10 si Zozo, si Melo. Sobrang close para sa double digits pero hindi pa umabot with those 9 kills. But sa kabila naman, no, maraming double digit scores rin sa TXD. Pero Heartfire MVP, hindi, surprise pa ba tayo dito? Na si 0908, tumatama talaga ang scope niya dito. Kung sino man makita ng sniper, huling-huli talaga. Ang ganda na ng mga tutok dito ni 0908. Walang duda, you have to somehow respect 0908. And of course, nakita mo naman, di ba, na not all the time si 0908 yung humahawak ng sniper. Not 1, 2, 3 pa nga sila minsan sa isang mapa na humahawak ng sniper rifle. Lahat sila gusto nata ng mga fast kills, lethal shots. And speaking of head-to-head, ladies and gentlemen, parehas naka-13 si Smile and Appy. Pero when it comes to the depth comparison, mas nag-survive si Smile ng mas maraming rounds kumpara kay Appy. Kung saan mas malaki yung average damage niya kumpara kay Appy. Pero when it comes to multi-kills, man, Appy naka-4, di ba? Sayang hindi si Pemburo yung na-feature kasi kanina nabigyan na siya ng spotlight. Pero this time around, it was Smile who has the most amount of stats na medyo pumaldo. And speaking of paldo, ha, medyo bumaba lang yung VF. But of course, they have to do better tomorrow para ma-push yung Evos pababa ng top 3. But Kadiri, mas still on top. Walang duda, 5-0. They'll be fine. Yun nga, diba? Isang 2-0 lang. Diretsong back to second place ang Vanguard pamilya dyan sa Group A. Pero doon naman sa kabila, no, TXT 0-5 na. Medyo mahirap na lang talaga umabot ng playoffs ang ating Malaysian team. But Heartfire and Kadliman just running away with those top 2 spots sa Group B natin. So bukas naman, mababalik ang ating mga Pinoy. At yun nga, diba? Vanguard Pamilya versus O2 Esports. Yan ang kailangan na subaybayan natin dito sa Pinoy Broadcast. At doon naman sa second match natin, Vince, no? It's E-Arena versus Paramix. Ayan na. Almost done to wrap things up, ladies and gentlemen. Marami na nagpapa-shoutout sa ating Black Up, di ba? Tulad niyan, sabi dito ni, sino ba to? Bago daw matulog, sabi ni Kabuchi, di ba? Sana ma-shoutout. Ni-wrap up na kasi dito, no? But speaking of which, O2, mahihirapan na naman sila dito sa Vanguard Pamilya. Bakit? Natalo sila 10-1 from Evolution. And this time around, you have to face Vanguard Pamilya. So, O2, they have to somehow surprise us or surprise nila yung Vanguard Pamilya tomorrow in their series. And after that, syempre, maiba naman tayo, E-Arena. Of course, they're gonna be facing, sino ba? E-Arena will be facing Paramix. Paramix Mythic sa ating Group B naman. Yun nga, feel ko, yun ang magiging dikit na labanan pagdating sa Group B. Pero yun nga, Vanguard Pamilya, we fully expect them to perform. Especially yung O2 Esports na naging alanganin talaga ang run nila so far do sa 1-4 standing. Pero bago sa lahat, pasalamatan naman tayo sa ating mga sponsor dyan. Oppo Reno 14 5G, Oppo Reno 14 Series Smooth Legend. Kita no, hawak-hawak ng mga pro player natin yung mga cellphone na yan. Baka naman pag nag-Crossfire Legends kayo, yan rin gamitin nyo at umabot kayo ng mga high rank na ganyan, di ba? Baka naman, di ba, na mahawakan din namin ni Dax yan para kapag magla-livestream kami ng Crossfire Legends, gamit na gamit namin yung phone na sobrang smooth. At speaking of smooth, OBSBot Meet 2 Gaming Webcam, napaka-smooth na camera na yan. 4K resolution, smooth ang balat ninyo. Kaya kung ako sa inyo, simulan nyo nang i-capture ang panalo, simulan nyo nang i-stream ang inyong kwento with OBSBot Meet 2 Gaming Webcam. At speaking of which, meron pa tayong pamigay, guys. Kung hindi nyo pa nakukuha tong QBZ95 Angel,
wag naman, di ba? Libre na nga lang, gagawin nyo na lang, maglaro, tapos mag-login dito sa Crossfire Legends, meron pa kayong free skin, di ba? Ganyan kagalante si Crossfire Legends. Puro giveaway, puro kayong palalo dito sa Crossfire Legends. At kung gusto nyo, magdamay pa ng mga kaibigan nyo dito sa CFL, alam nyo na, invite new players to get that M200 Dominator. Lahat na lang talaga ng skin, lahat ng baril, no Vince, pinapamigay natin. Yung QBZ, itong M200, alam mo na natin, meron pa tayong M4, meron pa tayong AK, meron pa tayong pistol. At speaking of that M4, no, top tier Red V has officially arrived in Crossfire Legends. M4A1 Iron Beast Noble Gold. Ginagamit ng mga pro natin yung mga gold skin na ganyan. Baka naman kayo rin. Ganun kakintab, ganun kaganda ang performance pagdating sa M4 nyo. Kaya kung ako sa inyo guys, huwag nyong kalimutan na kunin yung mga weapon na yan. And kung nakalimutan nyo mag-predict, sayang naman. Pero bukas, may mga matches pa tayo sa ating day number 3 ng week number 3. Kaya kung ako sa inyo, pumunta na kayo sa in-game esports center event, watch the match, win great rewards. Dax, panalo tayo sa mga bakbakan kanina. At syempre, tomorrow, it's gonna be another worthy series dahil una pa sa first ang laban ng Pinas. Kaso, kontra Malaysia naman, it's gonna be Vanguard Familia and O2 Esports to start things off tomorrow. Tama, at yun ang main event natin sa simula pa lang. So, pag kita nyo ng live stream, alam nyo na manood na kayo para sumuporta sa Vanguard Pamilya. So, tayo dito sa Piniboy Broadcast, alam na natin kanino tayo, but we are so happy to bring all of the action to you guys. Thank you sa lahat ng nanood today. At kita-kits na lang bukas. Ako dito si Dax, kasama ko si Vince G. At see you tomorrow for more of the Crossfire Legends Championship. Bye-bye!
We're seeing another. Huli na kalaban, but KDG wins the fight. 2v1 up and down, and KDG isolate. Kapag ka alam mo hindi na Vanguard Familia. Gawa dito ng over medyo lay low sila from the previous round. And now we're seeing some action from Taka with a double kill. Kami ang bagong alab ng Pilipinas. My name is Taka. I'm from Vanguard Familia. I am KDG from Vanguard Familia. Nagsimula ako maglaro ng Crossfire Mobile is noong 2016. Naglalaro lang ako for casual lang. And nung tumagal, tsaka ako nagkaroon ng interest sa pagiging competitive player. Nag-introduce sa akin nun yung mismong papa ko pa. Hanggang sa nag-grind ako na nag-grind. September 2025, nagpauwi pa lang ako. Then 3 guys approached me. Yun, ninakaw nila lahat yung mga gamit ko, including my phone, even account ko sa Crossfire China. I was in the peak of quitting the game na talaga. Nakilala ko sila sa CF community lang din na nakikita ko sila na nagla-livestream tapos nagka-add-friendan kaming lahat at araw-araw na kami naglalaro nun. Tsaka ako inala yung Vanguard Familia members na bumuo ng team at sumali sa tournament. Actually, very tense kami nun kasi syempre finals na, knowing na natatakot pa rin kami kasi lagi ko nire-remind sa team ko na hindi kami yung pinakamalakas. Actually, nire-remind din yan ng coach namin na always think of the enemy as a strong and prepared one. Wala po talaga kaming ina-expect sa aming mga sarili. Basta ang alam lang po namin is ginagawa po namin yung best namin. Tumatakbo po sa isip ko noong mga oras na yun na kalaban namin ng KDM. Nababalaan ko po ako that time kasi sobrang laki po nung org na kalaban namin kasi kami parang RG lang po kami tapos sumali lang po kami ng tournament. Hindi namin ina-expect na magiging undefeated kami at wala talaga kaming ina-expect na magra-run kami ng 5-0. Wala talaga kaming masabi, hindi namin ina-expect na meron pala kaming potential sa larong ito. Kailangan ko rin i-improve yung leadership goal ko kasi hindi lang yung shot caller or yung team captain ang mag-make a move. We have to make our own plays. This will help contribute to the team. Ang nakikita kong biggest threat sa amin ay ang team evolution ng Vietnam. Dahil nakita na namin ng kanilang laro, dahil naka-screen na nilang KDM at ibang mga friends ko sa ibang server ng Crossfire Legends. Napakaganda ng mga palaging executions nila na sobrang unexpected talaga ng mga ginagawa nilang plays. Kahit ginagaya namin, hindi namin ma-execute ang maayos. It's not just about the game, but the bond. Through that bond, we build connections and through that connections, we improve together. Kaya yun yung masasabi kong kinalamang natin sa ibang bansa kasi in the game, we build family. Hi guys, manood kayo ng tournament namin sa January 7. Madami kayong matututunan dito. Galingan nyo po mag-crossfire, magkikita din tayo. Kami berdiri sebagai satu. CFLC, kami datang. Sebelum ni saya pernah menjadi professional player untuk game Battle Royale selama 8 tahun. Dan sekarang saya nampak satu peluang untuk menyinar kembali dalam e-sport ni. Teamwork dalam tim sekarang bagi saya makin improve. Better daripada national qualifier sebab kita orang pun ada player-player baru dan juga orang kata
fresh environment lah. Player-player semua ni, diorang dah adapt dengan pressure, diorang dah tahu how to play the game. Diorang dari segi mechanical skill memang high level lah. Bagi saya benda tu sangat bagus untuk team O2. So, of course kita orang akan target untuk champion untuk season kali ini. Jadi, kita tengoklah macam mana. Bertahun-tahun kita orang dah bermain secara kompetitif. Tapi untuk CFL kali ini, kita orang akan datang dengan lagi confident dan juga lagi bersedia. Berhati-hatilah kalau jumpa dengan O2 Hehe. Andito na tayo, no? Midpoint ng Week 3. Third day talaga out of 5. And we know, of course, the matches are gonna get even hotter from here. Nagbabalik tayo dito sa Crossfire 11 Championship C Edition, of course. My name is Dax. Kasama ko naman si Vince. Vince, mukhang talaga naayos natin ang lahat, no? Bago tayo magsimula today. Akala ko no show ako today, pero I cannot miss, of course, lalaro ang Pinoy representatives na Vanguard Pamilya sa serye na to. And of course, thank you sa mga nag-extend ng tulong, no? Pero ang nangyari, nagkaroon ng malupitang clutch moment na kung saan biglang nanumbalik ang lakas ng isang Vince G. Kaya ito ako, work from home ulit tayo, Dak. So, yan, shout out sa mga gusto magpatuloy sa kanilang mga tahanan, no? Para lang mambulabog ako. Pero anyways, tuloy ang programa kasi we're talking about VF facing O2 sa simula. I don't wanna miss that. Akala ko may live viewing ka na, Vince, eh. Alam mo na eh, may nanonood sa likod mo na naman, parang si Kuko nung isang araw. Pero yun nga, tayo na dito handa. Ito ang main event natin sa unang matchup pa lang. Pero syempre, bago sa lahat, magpapasalamat tayo sa ating mga sponsor dito ngayon. Ocarina 14, alam nyo na yan, Ocarina 14 Series Smooth Legend. Saan pa sila naglalaro ng Crossfire Legends? Sa Ocarina 14. Ano yung nagagamit natin ng mga cellphone sa LAN? Ay, syempre, Ocarina 14 yan. So, alam naman natin, malupit yan. Gamitin nyo na yan, makakuha lang kayo, lalakas kayo sa Crossfire Legends. Sinasabi na namin sa iyo yan. Siyempre, kapag ka hindi Oppo ang gamit nyo, sorry, matatalo kayo sa Crossfire Legends. At kung hindi Oppo ang camera nyo, hindi nyo makikita kung gaano kalinaw ang kuha ng panalo ninyo. At kahit yung mga kwento nyo na gusto nyo i-stream, hindi makikita ng ibang tao yan. Kaya ako sa inyo, if you want a very, very nice camera for your setup, stream, events, OBSBot is the key to, of course, victory. Meet 2 Gaming Webcam ang pinag-uusapan natin dito kung saan ang linaw talaga ng kuha. Mamaya makita na natin dito yung Vanguard Pamilya. Yan ang gamit nila. Pero kung hindi nyo pa nakuha ang QB SED 95 Angel, by the way, flex ko yan kasi nakuha ko na yung kagabi. Don't miss out dahil ito, chance nyo this week. Next week, iba na naman yan. Yeah, diba? Simple lang naman. Mag-login lang kayo. Makukuha nyo rin yan eventually. At saan ka pa? Paborito mga rifle skin yung may bayonet talaga sa dulo para may quick melee ka rin. Pwede ka rin mang tondo kung anong mang oras dyan. Pero alam naman natin na arami pang binibigay dito sa Crossfire Legends. At yun nga, diba? Yung top tier Red V has officially arrived sa Crossfire Legends. Yung ginto, Vince, yung ginto palagi tayo nagigigil dyan sa M4A1 Iron Beast Noble Gold. Yan! Yan ang barel ni Wally. M4A1 Iron Beast, di ba? Noble Gold na hindi nyo makakalimutan. Sobrang top tier niyan at huwag nyo rin kalimutan na tumutok sa Esports Center kung saan pwede kayo mag-predict kung sino nga ba yung team na mananalo sa dalawang serie natin for this evening. Meron pa tayong Sabado at Linggo at may Week 4 pa. Watch the match and win great rewards. Ngayon, tumutok naman tayo sa usapan kung saan 45K $45,500 may nakita ko nagrereklamo dyan.
Bakit daw ang baba ng prize pool? Baka naman napagkakamalang mong piso yan. Hindi naman to Barangay Liga. Southeast Asia ang naglalaban dito. Dolyar, boy! Magkano palitan niyang? 58. Kung hindi mo alam ang palitan, sorry, gumamit ka na ng calculator. Diba? Check nyo na yan. Convert nyo na yan. Hindi lang to pang kagawad, boss. Ito ay para sa region mismo. At nag-uusap kami ng producer mismo na doon sa prize pool, no, Vince, na pag nandito ka pa lang, may 1.5 ka ng US dollars. Pag umabot ka ng 5th and 6th, 3K, sige. Pero pag umabot ka mismo dun sa September, sasabihin ko, February 7 at 8. Dun sa top 4 pa lang, 4K minimum, 15,500 USD para sa ating unang kampyon ng region mismo ng Southeast Asia. At ganun kalupit talaga yung tournament format rin natin. Nakikita na natin, nandito tayo sa group stage mismo. It's been running for the past 2 weeks. May 2 weeks pa and we're halfway through week number 3. Yung top 2 ng PH, Indonesia, Thailand, Malaysia at ng Vietnam nagsama-sama para makita natin sino ang top 4 across all regions, across 2 groups. At siyempre yung top 2 sa Grand Finals na best of 5 sa February 8. Ang sarap niyan. Parang lahat ng mga pajandax magagamit kung sakaling umabot tayo ng Game 5 sagad. Who wouldn't want to miss that, di ba? Starting from Black Widow, Desert, Power Supply, alam mo ba, Festival Map, syempre lahat ng mga mapa magagamit. Vanguard Pamilya and O2 magbabalagbagan ngayon for Group A, pero nandiyan ang Evo's, Full Sense, and Evo Lucian, no? Papapahinga muna yung tatlo na yan ngayon. Pero for Group B, of course, bias tayo sa Kadiliman. Pero Paramex and E-Arena ang maglalaban for Group B later on. TXD and Hardfire, pahinga din sila. Kaya guys, maganda ang unang serie natin kasi Pilipinas kaagad ang lalaro. Diba? Sugod kagad kung susugod tayo dito. Main event, match number 1. Tapos parang konting encore na lang dun sa match number 2 natin ng E-Arena at Paramex. Pero yun talagang usapan, no? O2 versus Vanguard Familia. Rematch ng week number 1. Sige, pero alala natin yung last time around, no, Vince? Vanguard Familia, tinurog lang yung kalaban nila eh. So mauulit kaya yun? Siyempre sa Pinoy side, gusto natin mangyari yun. Oo naman, gustong-gusto natin mangyari. At syempre kahapon na iba ang narrative ng Group A. Evos nabigyan ng sagad best of 3 serye. Pero nangyari, since that win, Evos ang naging top 2. Vanguard Familia, if they're gonna be looking for this win again up against O2's Naksu, Drax, Nain, Kid, and Eustace, may tsansa na umangat sila dito sa standings natin at masipa ulit ang Evos pababa ng top 3. Well, for O2, they have to somehow defeat Vanguard Familia para mas umangat nga sila kasi they currently have 1 series win. Yeah, and yun nga sa O2, no, na dito na naman si Nain. Nakita natin ilang bases na cycle around ng roster nito para lang makahanap ng stability. At yun yung naging problema na ngayon ng O2 Esports. They're slipping down the standings dito, Vince. Konti na lang, baka hindi na sila umabot. Pero dito naman tayo sa hometown heroes natin. Vanguard Familia, Akuma, Taka, KDG, IJS at si Intervals nandito rin. At gusto ko pag-usapan mismo yung scoreboard, no. Nanalo yung Evos ng 2-1 sa full sense. Dahil 2-1 yun, 2 points lang yun. So kung 2-0 ng Vanguard Familia ang kalaban nila today, di 3 points makuha sila, 9 points sila, at sila ang magiging second seed na naman sa Group A. Hahataw ang Vanguard Familia dyan. Siyempre, at ayaw nila na malamangan dito ng Evos from Indonesia, which of course, lumaban hanggang sa dulo. Pero speaking of other regions, no, Malaysia's O2, no, they have been on a very, very bad run. Sabihin na natin na medyo matumal ang panalo, pero nanalo sila ng isang serye, which is really good for them. And they're looking for their second series win, and they're facing Vanguard Familia. Vanguard Familia, tail of the tape, sila lang naman yung nag-dominate all throughout the national qualifiers. Nag 5-0 up until semifinals, unbeaten. Pero of course, Kadiliman handed their first loss. Vanguard Familia, it seems like redemption to para sa kanila. And finally, winawagayway talaga nila na Pilipino ay mahilig sa fiesta.
Oo, di ba? Wala pang ang Lunar New Year eh. Nagpapaputok na tayo dito sa festival at yun yung magiging map pick ng Vanguard Familia sa map number 2. Map number 1 naman natin na unang O2, so pabalik sila sa power supply. At yung pinaka-interesting dito, Vince, ito naman yung mga mapa na pinili ng Vanguard Familia at O2 nung una nilang bakbakan. Pero syempre, since na map pick 1 yung Vanguard Familia, nauna yung festival dun sa order na yon. Map 3 natin, magiging desert. At gusto ko lang balikan yung sinabi mo kanina na yung O2 nga, di ba? Parang dun sa dulo sila, parang malakas sila, parang Vanguard Familia na nanalo ng group stage, okay ang lahat. Pero dun sa dulo, dun sila natalo against TXT, kaya sila yung naging second seed ng Malaysia. Pareho yung kwento ng Vanguard Familia, pero yung VF talaga yung parang mas nag-learn doon sa finals nila mismo, nag-acclimate mismo sa Southeast Asia region, at yung VF yung nakakahanap ng results na sanang hinahabol ng O2 mismo. Nako, kinakabahan ako kasi mabibigyan tayo ng magandang serye. So, nasimulan to ng O2 yung linggong ito kung saan grabe yung kalaban nila doon. Evolution kung saan 10. Oo, panalo ng 10 ang Evolution, pero for O2 they struggled and they only win by 1 round. Each per map yun na 10-1 ang ending. So, ganun ba ang mangyayari ngayon if they're gonna be facing Vanguard Familia, or lalaban ba talaga at gugulatin ng O2 ang buong Southeast Asia region? Kaya ladies and gentlemen, Dax, ready na ako para sa main event. Simula pa lang, main event na kagad. Oo, diba? Kaya nga, pag on nung stream, on nyo na talaga. Mag-ready na kayo, ang ating mga nunod sa lahat-lahat ng mga social media at syempre sa client mismo ng Crossfire Legends. Pero Vanguard Familia O2 Take 2 rematch talaga. At huwag natin kalimutan yung mga results last time around. Yung Vanguard Familia nanalo dito sa power supply, 10-2 wins. At ngayon, yung VF pa nga ang nanguna dito sa blacklist side. Naku po, pagka power supply ang pinag-uusapan, no? Usong-uso yung striker na yan. At sabi ni Taka, bibigyan kita, Drax, na may kasamang bulag. Dumalawa pa nga, Draxu! He got taken out! Oh my goodness, Taka! It seems like this is the first time nakita ko nag-wield siya ng Armcell striker. And wala silang pinapalagpas kahit yung kasulok-sulukan ng kahon bago sila magtanim. Oo nga, na-plan pa nga dyan yung C4. Dalawa na natitira dito sa O2. Laking bagay sa Vanguard Familia na nakalusob si Taka, walang nakatingin. Dumikit siya gamit ng striker. Yun naman yung strength, diba? Yung malapitan na pakbakan, W-Kiddo. At least nahuli rin si Ijust dito sa likod. 24 seconds, na in the rest. Naghahabol sana ng mga angulo, pero ang ganda kagad ng post-plant ng BF. Iba't ibang mga angulo. At yun na kasi Inters, may tulong pa sa kabila. Akuma finishing it off, and Vanguard Familia ang manguna dito. Vanguard Familia nailing that first round. What a great start. Sorry, nagbabrowse ako sa esports center. Nakakatawa kasi yung mga chat dito eh. May nagbebenta dito ng saging. Ang issue daw, malaki yung butas. Bakit naman ganun ang binibenta mong saging, boss? Ng puno pala ha, puno ng saging ha. Kung nanonood ka man, shoutout sa'yo. Bakit ka naman nagko-comment ng ganun? Pero for VF, they had a solid start. O2, how can they bounce back? Well, tanga ni striker na naman. At kung kayo nanonood sa client natin mismo, mag-chat kayo kasi isa yon sa mga objective, no? Para doon sa mga skins, mga 1-minute watch, 5 minutes watch, at kahit dito, kung ano man platform, kayo matutuwa manood ng Crossfire Legends Championship. Taka though, this time around, kita mo, lumayo na O2 Vince. Hindi na sila magpapahuli doon sa striker na yan. Ayaw na nila, natuto na sila. They want to set their distance. Ika nga, kasi nga naman, kapag mas malapit yung kalaban, mas mahapde, mas masakit ang bira ng mga striker ni Taka. Pero sabi ng Vanguard Familia, aba, kayo na yung kusang lumalayo. Kami na lang ang lalapit. Taka right now, switching weapons, tumingin sa Gedli, may konting apoy para mag-init ang dance floor. Pero yung A yata gusto na napasukin dito. Nandito si Drax, nakatoka. Medyo bulag lang because of that smoke na nakalatag. He was forced to go down in terms. Nandito, Eustace, gumagamit din ng sniper. And ang striker, he went for Daka's head. Pero grabe yung palitan dito. KDG and Akuma, they're the only guys left. They have to deal with Nain and Naxun na inasaktan na bigyan ni Akuma ng spray from M4A1. Oh, and pa nga si KDG, tamang timing rin yan. 2v1 na nga si Naxu na lang. Naghahanap ng angulo sana. Pero ito na naman tayo. Dalawa sa Vanguard Familia. Magsiswing sana pero nanguna si Akuma. 1v1, this is huge. Naxu, may chance pa nga dito. Mapapaplant dito muna si KDG. Pero iikot ba si Naxu? Yun yung tanong. Hindi. Naplant na ang C4.
May Molly sa likod, si KDG, pareho ang pinaplano dito, Vince. Ikot-ikot lang, pero magkakakitaan na sila. Naxu napansin ang kalaban. KDG, back off muna dyan, pero 1 HP na lang. Si Naxu dito. KDG, kakayanin mo ba to? Isa lang, kahit yung pistol. Kahit yung pistol, the swing! Dumalon, pero wala pa rin. Vanguard Familia with the second round. Naku po, medyo mahapdi yun dahil I think pulado. And Vanguard Familia, they solidified that 1v1. Kaya na ni KDG mag-isa. Siyempre, ibalato nyo na sa akin yung round na yan and I'm gonna do well. Round number 3, Dax. Mukhang ang Vanguard Familia gusto nilang i-repeat yung ginawa ng Evolution dito sa O2. Parang instead of 10-1, kaya namin maka 10-0. Oo, napapansin ko nga na sobrang linis ng laro ng Vanguard Familia. Disiplinado sila, especially pagdating post-plant. Minsan lang, sana timing sa swing yung habol nila mismo. Pero yung laban talaga ng mga strikers Laban ng Secu, nakatingin galing sa SM at Trinoma. Yung nga si Taka na naman, lalaban na si Eustace. Siyempre, ang nanguna dito mismo. Ito na si Guard! Habol na naman! Striker! Still holding on to the stairs there. Mapapaback off nga na naman dito ang Vanguard Familia. At yun yung mahirap dito para kay Taka. Taka, naku, knife out. Nahuli rin siya dyan ni Drax. KDG, sige, naka-opening na. Malapitan na naman ang labanan. But it's O2 prepared for this one. And this time around, mahihirapan ang Vanguard Familia. Babawi si IJS. Makakapangalawa. Pero 2v2 pa nga to, Vince. At pulado na ang Vanguard Familia. Nahuli na rin si IJS dyan. Ayan na, si KDG again. Hindi 1v1 to KDG, pero mahapde. Ang buhay niya parang isang pitik na lang. Kailangan niyang gumawa ng clutch dito. I think DOS. Tama ba nababasa ko DOS? Yung kahon na swipe ng Bagya and O2 had that opening. KDG, he was low and he's gonna try to do a 2v1 situation. That's a handicap. Pero for O2, it was indeed an advantage. Shout out to everyone na nanonood dito, no? Kahit tinatawag nila akong FLM, di ba? Shout out daw sa mga pedicab drivers dyan, sa padjak lahat, di ba? Kayo na lang magbasa kung ano yun. Bakit ganun? Ang linis mo nga tingnan ngayon, Vince. Looking clean, looking sharp. Pagdating sa camp pa lang. Ano ka ba? Ganun talaga pag work from home. May oras. Obsbot ang gamit. Oo, may obsbot pa. May oras talaga mag-ready. Etong Vanguard Familia daw, handa na ba sila sa aggression ng O2? At yun yung sabi natin dati, no, na si Eustace yung nanguna mga striker dito sa power supply. Yung O2, yung nag-pocket play dyan sa house mismo. Pero yung VF, KDG, sniper pa nga, naghahanap ng palag, walang nag-peek. Connector, libre lang to para sa Vanguard Familia push into mid. Expect nila ilaban dito sa spawn. At dahil nakalapit na naman si Taka, nakahuli siya ng isa. Kita mo, pivot from mid to A to B. Dediretso na lang sila sa kabilang side ng mapa. Okay to sa Vanguard Familia. Matalino to para makakuha ng libreng strike. At mukhang sa Vanguard Familia, malinis ang B. Di ba ako kanina? Kino-compliment ako ni Dax. Ang linis ko daw tignan, pero mas malinis tignan yung B dito dahil wala masyadong pumapalag. Merong isa sumasabay, nahuli ni KDG. Eustace pa nga ang nabulilyaso. Si Putra na nahuli sa radar and tsaka harap-harapan wilang hiya ang kalaban. And there you have it, ladies and gentlemen. Vanguard Familia again, reclaiming that momentum. And in fairness, I forget we talking about KDG Dax. Yung pamilya niya, no? We're talking about Vanguard Familia here. Yung pamilya niya nakasuporta sa mga live stream natin. Talagang todo suporta sa kanilang kamag-anak. Uy, shout out sa family nanonood. At yun nga, kaya nga Vanguard Familia, nasa pangalan pa lang, it runs in the family. And as of right now, nanguna talaga sila dito, no? Medyo simple lang yung ginawa nila kaninang round. Yung nakahanap sila ng angulo, nag-push sila ng spawn. Pero hindi natin gaano nakikita yung ganong klaseng discipline so far. Nakikita ko siya sa other tactical FPS games. But sa Crossfire Legends, mukhang nga Vanguard Familia, iba't ibang tactics na ang dinadala dito. Utility muna sa mid. Pero this time around, Vanguard Familia nagde-default, nag-iintay dito sa may B kasi nag-rotate na naman ang O2 na maaga. Naku po, rotations are happening pero wala pang engagements. Nagkaroon lang ng konting sakitan, si Nain lang ang nabigyan. Vanguard Familia, B-site ang gustong puntahan. Alam nilang may tao doon and that's why they sprayed. Are they gonna plant that C4 para bigyan ng pressure at paigliin ng oras? 1 minute remaining. Bawasan nyo ng 20 segundos at eto na, nailatag na nga nila yung C4. Naikasa na, Nain gusto pumasok pero si Taka nakaready ang striker, nakadalawa nga siya. Eustace and Kid down, Naxu nanlalaban. He goes for Taka but Drax
nagpakita na rin sa wakas. Pero sa wakas nakita rin siya. Akuma goes for Drax and Naxu. Si Inverse ang gusto and Akuma, siya yung may huling tawa. Grabe ang VF, mainit ngayon, Dax. Oh, and another smart round galing sa Vanguard Pamilya. Kita mo, nag-ingay sila pupunta ng A. Iniwan nila ang isang naglalurk. At sino pa ba yun? Yung may hawak ng striker. Nakisama na lang dyan si Taka. Sabi niya, uy, O2, tropa tayo ha, tropa tayo. Huwag lang kayo tumingin sa likod. At bigla na lang pagdating sa spawn, nakakuha siya ng dalawa. Nagkagulo-gulo ang retake nun ng O2. At yun yung nakakatulong ngayon sa Vanguard Pamilya. Yung 4-1 split, magandang mga rotation. Nauunahan nila yung O2 ngayon. At ito na naman tayo, Taka, walang takot. Dire-diretso lang, holding the W key. Drax is gonna go on down. Problema lang kay Taka na kung bakit ang angulo yan. Tropa, tulong, please, asan na kayo? Kaya nga, gusto nang lumusob ng iba ng Vanguard Pamilya. Iipitin sana dito si Naxu. Nasa pit lang siya. Si Ijes, malapit na. The rest of Vanguard Pamilya in position. At ayan na nga, ang A ay nasa kanila. Ang A ngayon, ang punterya, kung kanina puro tayo B, o sige, itatak natin dito yung C4 si Kid. Gusto niya mag-spray, pero nagulat siya may kalaban. Si Ijes, pinabagsak siya, pinatahimik ang isang Kid. Tinamaan nga sa may bandang ulo na in na lang na tinitira. Tatlo yan, sumasayaw sila dito, pero si Taka walang kupas gamit ang kanyang striker, men. I love seeing the confidence from Vanguard Pamilya. Taka, nakangiti na siya kahit walang nagna-nice one baby ngayon sa chat. Aba, bakit walang nagna-nice one baby dito? Yeah, 9 kills no? 9 kills na siya at di pa nga siya nang rifle at all. Mismo sa laro, no? Striker from the get-go, lusob lang kung lusob. Entry dito ng Vanguard Pamilya. Not only that, communication sobrang on point ngayon sa BF talaga. Hinahabol nila ang mga kailangan ni Taka Diko on the entry. So iba na ang sagot ng O2 na in on the sniper. Wala pa siyang napapatay. Mukhang ayan na nga yung una. Goodbye kay Ijes. W Kiddo traded by KDG. Good angle to take pero baback off muna dito ang VF. Atras sila. Pero si KDG nakabawi. Let's make this even. 4v4. B-site, nako, nandito si KDG, iniispatan niya kung medyo maluwag ba. Pero sabi nila, men, apat naman tayo. We can rethink reclaiming A. Tamang bato lang ng mga utility smokes here and there. Tatlong smokes na kagad na nakalay. Isa sa A, isa malapit sa B, at yung isa nasa may iskinita na rin. Taka right now, binato na niya. Yung Molly, pero saan lang galing si Draxman? Tumalon, lumundag, pero kahit paano, hindi nagulat si Intervs. Tamang spray lang doon sa may mga usok. And KDG still, hindi niya pa rin inaalis yung sides niya. He managed to catch up and regroup with his squad. Vanguard Pamilya, are they gonna go hard on A? Meron pang mga tao sa Deadly. Alam mo, tumatama naman. Pero pagkalabas ni Naxu, napatumban niya dito si Akuma. Sayang lang, hindi tumagos doon sa karton. Yan talaga, through the smoke even at dire-diretso na naman dito si Eustace na planta do yung C4 na naman, KDG versus the world at ipit pa nga siya dito sa gitna. Yung timing doon ng O2, behind the smoke, nakaset sila mismo doon sa site at dahil lang doon, nakalusop si Eustace at second round nga para sa O2 Esports. Man, O2 Esports, hindi sila masyadong umalis sa A kasi alam na nila na parang, okay, A na naman, o sige, mag-all-in tayo sa A. Kahit may isang maiwan dyan, habol na ka na lang. Nilinis nila yung mga players ng Vanguard Pamilya na nagtatangka na pumasok dito. So, we're in round number 8, dalawang rounds na lang, actually, including this one. Nahawak sila yung C4 and Intervs is holding the package. Ngayon, B-site yata ang kanilang minamatahan, pero they're making sure na medyo maluwag sa mga pwesto. A, baka mag-rethink sila, pero sabi nila, sige, i-push na natin yung B. Dalawa ngayon na nakatoka dito. I think it's Kid and Eustace ang nag-aabang dito. Mag-isa yan. Hindi, may kasama siyang tropa. Sumabay kay Interv si Kid. And now Kid goes down. One is left. I think that's Nain na lang napapatras ng konti. Sabi ni Interv, sige, takodin natin konti. But may time ka para itanim yan. Yung isang minuto, gawin natin 40 seconds. Ngayon nga, diba, yung numbers mismo, yung flood ng Vanguard Pamilya at bigla na lang makikisama na ang clock dito sa BF. The 30 seconds here, KDG nanguna na naman at tingnan mo kasi, sino ba kalaban ng Vanguard Pamilya dito, Vince? O2. Eh nakatuna sila, hanggang dyan lang ba kayo ang sasabihin ng Vanguard Pamilya? Well, ganun magiging plano, hinaharangan mismo sa spawn. At dahil nga, si Drax may contact. KDG kaya pa rin kahit ganun kalapit. And with 3 kills in the round, it's Vanguard Pamilya. Nakaisa pa.
Nakaisa na sila at isang round na lang nila mahahawakan yung C4 Dax. Isang round na lang bago ang palitan. Sila naman ang dedepensa at ang O2 ngayon. Iniisip na nila kung paano nila paglalaroan yung C4. But this time around, let's see kung ano nga ba ang konklusyon ng Vanguard Familia bilang blacklist side. Puro smoke na nakikita ko, pero nakakita si KDG ng opening. He nails down one, pero kitang-kita yung buhay niya. Dalawa kagad na nawala. Sige, dalawa rin sa side ng O2. Naksu, make that 3 because Drax and Nain was taken out. I just na lang natitira. Can you do a 2v1? Nanguna nga sila, sabi ng O2, kami na magiging attacking side mamaya. Diretso na kami. At ginulat nila ang Vanguard Familia dyan. Pero IGES, mahilig siya sa mga senaryong ganito. Kaya niya tong 1v2 pa nga. At konti-konti siya gumagalaw. Alam niya, naiwan yung C4. Binabantayan na dito ng O2. Nakatungtong sa itaas. Narinig niya yon. Alam niya may tao. At dahil lang doon, nakaisa na kagad si IGES dyan. Eustace though, malapitan. Sige, ang security guard, nag-iintay. May scanner, may striker. At tinutok lang yung striker sa kanya. O2 with their third round to end the half with. Puno yung buhay niya doon, pero hinamaan ka ng arm cell striker sa tiyan. Binigyan... Ang sakit no? Butas yung sikmura mo niyan. What a way to end yung sign kung saan ang VF ngayon ang mag-global risk. Pero for O2, momentum yan para sa kanila, para masimulan yung pagiging blacklist nila. Let's see how this goes. Talagang nag-work ang striker dito sa map na to. Naman kasi nakakalapit ka sa mga close quarters, yung mga daan mismo, yung mga eskinita, no? Para lang makalapit nga in that killing range. Pero Taka versus Eustace, labanan ng mga shotgun players dito mismo. Akuma, napatulog dyan ni Drax. But IGES, magandang pwesto na naman yan. A double to try and slow things down. May tao pa dito para sa side ng Vanguard Familia, pero yung rotation talaga kailangan at matuloy ngayon, Vince. Feeling ko kailangan ilabas ng O2 rito yung Gatling gun eh. Di ba nakita mo nung evolution yung kalaban nila, may Gatling gun. At sabi ni Taka, hindi nyo na kailangan ilabas yan. Itanim nyo lang ang kamote, kami ang aanin yan. And with that defuse, may kasama pang pagsunog kay Taka. Grabe yun naman. Paano kaya kung yung tipo nagde-defuse si Taka tapos pinatikan mo ng molly. Tapos na pornado. Namatay. Awit. Awit. Parang yung sa KDM ng festival, no? Baka yun yung kailangan ng mga Pinoy teams. Sakripisyo sa apoy, boss. Ano nga ba? Mga parang si Wopi, niliyaban si Madjo. Nag-init, literal siya yung naging MVP ng round na yun. Walang duda. Oo, ganun yan. Basta nga, puro grenade, puro utility, tapon kagad si Nain. Dinakot ng smoke. Pero yung Vanguard Familia, kaya rin ang bilis nila nakarespond doon sa A-site, no? Ang kinukuha nila, tong push sa banana, nakapwesto na kagad ang dalawa ng Vanguard Familia sa labas ng B. At ano naman, Taka, pinakitaan si Eustace. Shift ko na, boy. Ako na ang papwesto dito. At eto na. In terms, umusubok makipagbalakbakan sa tatlo. Kid, nakita si KDG. 3v4. Useless lang ang nawala on the side of O2. O2 right now, they're gonna be planting that C4. At sabi nila, we reclaim B. Kailangan itong palagan ng Vanguard Familia. Ako ini-spray niya yung mga usok. Naka-focus lang, nakatutok lang. Pero nararamdaman niya may tao doon. At makita ni Ailis na magandang pitik kay Kid. Nain sumasagot and Drax Naxo. Inubos nila yung mga members ng Vanguard Familia. 3 rounds para pinapalayo nilang VF for that W, ha? Oo, lumalaban dito ang O2. A lot better compared to their first outing nung naglaban sila dito sa power supply. Nadoble na nila yung score nila. Humahabol sila dito pagdating sa blacklist side mismo. At pansin ko, no, nahahalataan ng O2 kung masyado nag-overstay yung Vanguard Familia. Nakita nila, andito pa sila sa labas ng B. Dito lang sa may tunnel. Sige, push natin ng 4. Mas marami yung numbers natin mismo. At yun yung mga nakakatulong ngayon sa O2. Yung isang pitas, sige, okay lang, kaya pabawiin. Taka do. Uy, handa siya dito. Malaking nade yun. Big damage onto Eustace and Kid. At yun na nga, Taka, kinonfirm ang isa. Sino pa? Naghahanap siya ng kalaban. Pero dahil lang doon, hindi kaya i-push to ng O2 ng sunod-sunod. Taka! Tatama yung mga tira mo kung si Andre ang sinisikmura mo gamit ang striker. At eto na nga, kailangan walang mintis ang mga bira. Naksu! He got taken out by Akuma.
Sige, Vanguard Pamilya, isipin nyo na si Andre lahat ng kalaban ninyo is pray and pray at walang mintis, even na in. Goes down for IJS, Drax, nakaisa naman daw, pero si Drax na lang nag-iisa. Ganon dapat Vanguard Pamilya, isipin nyo na kalaban nyo si Andre. Shoutout sa mga Andre dyan. Pero Vanguard Pamilya, yun nga, di ba? Sakto na naman. Yung mga scenario mismo, si Taka, pinaalis niya si Eustace ng striker eh. Bumalik na ng rifle dito si Eustace. At dun sa push na yon, napansin niya na, uy, ako lang pala yung pwedeng lumusob. Ako yung pwedeng mag-intay sa mga kalaban natin mismo. One nade, catches two, big damage. At dahil lang dun, na naman tayo. Vanguard Pamilya, nagpapakita sa labas ng B. Pero mabilis to. Blitz, flood, galing sa O2. Dire-diretso na lang, balik sa striker dito si Eustace. Pero ito na yung mga tutulong kay Interbs at KDG. Interbs sa backline lang. Dalawa lang to ha! Dalawa lang to ha! Ginagawa nila ang lahat para sa Vanguard Pamilya. Nain, nakapasok, sige. Pero siya na lang ang natitira at mabilisan lang para sa Vanguard Pamilya yan. Mabilis talaga yan. Kung ako ang Otto, iiyak ako dyan, di ba? Iyak yarn. Iyak yarn sabi dito ng Vanguard Pamilya, and they're looking for more round wins, Dax. Grabe, match point na ito para sa mapa ng power supply at grabe yung power ng Vanguard Pamilya. Ganun lang pala. Kahit walang timeout, di ba? Isipin nyo na Vanguard Pamilya, lahat ng mga players ng O2 pangalan Andre. Pero grabe naman si Nain. KDG bumawi. Oo, Nain makakaisa ka, pero KDG kanina pa siya nagre-respond basta makasnipe dito ang O2. At dahil lang doon, ayaw na kaagad lumusob ng O2 patungo ng B, dala-dala na yung C4. Malapit sa A. At sige, nade setup Eustace. Ito naman tayo. Striker ang hawak. Pero nasan ka na, boss? Nasan na si Taka? Nasa ilalim lang pala ng pit mismo. Hinintay nila. Dumating ang O2. Laban dun sa site. Naku, si IJS ibang tinignan. Pero Taka! Handa siya makakuha ng dalawa! And Vanguard Pamilya, tinatapos na to, Vince. Naku, ito ba ang simula talaga ng PH Supremacy as Vanguard Pamilya will win this one out 10-4 para sa map number 1 natin. Wow, Vanguard Pamilya wants to make this quick. First map pa lamang ito and they had that solid win. Hindi naging kasing bilis ng match-up between Evolution, pero for Vanguard Pamilya, they keep on winning rounds. So, ito na yung pinakamagandang part, di ba? Lilipat na tayo sa mapa kung saan pinili ng Vanguard Pamilya ang festival map. And that is why medyo kailangan kabahan ng Otto dito dahil playing field to ng VF. Oo, from 0-1, baka maging 0-2 pa nga dito sa series na to mismo. But 10-4 their opponent's map pick. Yan ang habol ng Vanguard Pamilya. At sabi natin, di ba, iba't ibang mga tactics, iba't ibang mga galawan, panalo pa rin ang VF dito. Amazing performance by Vanguard Pamilya. Kahit si Coach Easy Boy napapalakpak dahil maganda daw ang performance ni Taka at ni KTG. Kaya for the power supply map, ginawa nila lahat ng mga kaya nila para pigilan ng O2 na umarangkada dito sa Group A. And if I were O2, I need to somehow force a full sense dito sa Group A kung saan gawin nyo ang lahat, mag-init kayo kahit sa mga last few moments and then force a decider map. Di ba? Sulit na sulit yung pagmuya ng bubblegum ni KDG. And even Taka nailing that striker para bigyan or sikmuraan yung kalaban nila. O, di ba? Ganun. Kapag ka Andre, ang kaharap mo, sikmuraan mo kaagad. Wala, pinakitaan si Eustace mismo at yung pa nga may flavor pa yung gum sa bilis ng mapa mismo. Time check, 6:37 sa Pinas. Kung ganito yung magiging series natin, Vince, bago pa mag-7, bago pa talaga mag-dinner time dito ang VF, tapos na sila sa series na ito. At yun rin naman nakikita natin sa Vanguard Pamilya, tapos
maganda yung mga reads nila, yung mga rotation mismo na nakita natin between the sides. At kahit sa mga 1v1 scenario, napapansin na yung mga small slip-ups ng O2. Naalala ko yung may tumalon sa taas ni IJs, tingin kagad siya. Yung mga konti mo lang napapansin as a pro player. And those are good signs para sa Vanguard Familia na talaga pagkatapos nung One Ayala event, bumabawi sila dito mismo sa C stage. Gusto talaga na mag-gun for that top 4 spot. Nandun na yung KTM sa top 1 ng Group B. Syempre gusto rin ng VF makisama dun naman sa Group A dyan. At syempre, Group A talaga, umaarangkada yung mga top teams and VF somehow, parang nakikita ko na medyo gusto nilang i-challenge. Uy, grabe yung fist bump tumatagos, man. Sabi ko, sige, tatagos kay IJs, di ba? Ganun, di ba? Kung ako yan, malamang tatagos yan. Di ba? Kahit kay Andre, tatagos yan. Pero napatagos ng Vanguard Pamilya. 10-4 ang score kung saan si Taka hindi nakapagtaka, ha? Marami siyang kill because of his weapon choice. Grabe yung armstel striker in that map kung saan close distance, close range shot, lethal eliminations, walang kupas. Kasi alam niya na kapag may kalaban sa mga eskinita, kailangan mo kagad ng easy kill to put them off. Aside from Taka, you've got KDG with a sniper rifle. Distance, kailangan mo ng tigasipat. And then boom, eliminate. Ako ba, kahit gumagamit ng AK yan, pasok na pasok pa rin. Kaya sabi niya, I'm the guy. Taka is the MVP. And correct me if I'm wrong, Vince, pero parang first time no na yung top player natin sa mapa, yung MVP, ginamit lang yung striker all throughout, no? Parang first time natin nakita ganun klaseng mastery rin nung shotgun. At sabi mo nga, 'di ba, lahat ng mga malapitan na bakbakan, natsitsempohan ni Taka. Yung timing, yung push, at alam rin niya kung kailan siya kailangan mag-pull back at mag-intay ng kakampi. Kasi nakita natin, no, nung nanggaling siya sa kaliwa, nung A-site, malayo yung mga kalaban, nakahawak ng mga rifle. Sige, asan ka na IJs, patulong na lang at dun na dumating yung mga other members ng Vanguard Familia. Speaking of other members, ayun ang head-to-head natin, KDG, sinabi mo na kanina, yung sniper supreme really dito ng Vanguard Familia with those 15 kills. 15 for KDG, kaya walang duda, no? Lahat ng mga pamilya ni KDG talaga hindi nagsasawang sumuporta sa kanya because everybody from the chat that is supporting our fellow Filipino teams, no, talagang bigay todo. At ang kagandaan dito, KDG, talaga pati mga pamilya niya, nabasa ko, pati lola daw niya nanonood, no. Shout out po sa pamilya ni KDG, di ba? So, ang galing po ng apo ninyo kasi kahit pa paano nakarating ng Southeast Asia stage. Yan talaga ang may pagmamalaki, di ba? Kaysa sumisinghot ng alikabok, di ba? Lumalaban sa tournament. Oo, laban lang kung laban. At Vanguard Familia right now coming into map number 2. Marami naman nagsasabi na ngayon, ang mapa ng Pinastong Festival at yung VF, marami naman success, no, na nakuha dito sa festival. It's been a priority pick para sa kanila. I think the only time they've lost it has been against the flawless run of Evolution. Pero gusto bumawi ng VF doon, syempre muna dito sa warm-up against O2. Get those reps, get that practice going again at tuloy lang nila yung mga nangyayari dito sa festival kasi kita mo natutuwa na nga sila mismo eh. Nako, nakakatuwa talaga kapag ikaw ay palaging kino-call out, di ba? Kaya hindi makaalis yan eh. Di ba? Sabi niya, lilipat daw siya sa kabila, pero hindi makalipat kasi siya ngayon ang atensyon, no? Di ba? Huwag na natin pansinin, mga tropa. Ang pansinin natin ay yung gigil ng ating mga kababayan, pero parang nakikita ko, nanggigigil din ng mga players ng Auto. Kita mo naman, men, medyo naglalay low sila kasi alam nila, di ba? Alam nila kahit paano na kailangan natin ito laruin. Baka kapag natitense tayo, napipressure tayo, kaya natin talagang makipagsabayan sa VF, di ba? Baka saniban sila ng espiritong full sense just in case, di ba? Ako, if I have a spirit animal, di ba? On Group A alone, parang gusto kong gusto ko maging full sense kasi sila lang yung namimilit ng decider map dito eh. Totoo. At kailangan talaga to ng O2 Esports bawiin dahil lang rin sa standings nila. Isipin mo, Vince, matalo pa sila dito. 1-5 na sila at mukhang malabo na rin na aabot sila ng playoffs mismo. Kaya bang bumawi ng O2 sa mapa ng Pinas, sa mapa ng Vanguard Familia as we get
into Festival for our second map. At simula pa lang, ang O2 na ang nasa blacklist dito. Sino ang naka-sniper? Yun ang unang tanong. Si Eustace na galing striker to the sniper. KDG daw siya ang master dito. Ayan, sakto na-mention natin si KDG. Agad, first casualty dito, di ba? Sabi ni James Paul, pa-shout out sa apo ng lola ko na si KDG. Di ba? From Leonila de Los Santos. Pinapa-shout out, buong buo yan. Ayan po. Enjoy po kahit medyo naglalaro po tayo dito. No? Ganito po ang meta ngayon kung saan pinapakita po ng apo ninyo na si KDG na kaya nila makipagsabayan, of course, sa ibang lahi. And they're facing Malaysians ngayon. Yeah. Apo ng lola ko. So meaning mo, either kapatid mo siya, O paano or pamangkin tuloy, cousin, no? Mga ganun. Basta ka-level mo lang siya mismo. Anyway, Drax, ito na nga ang O2. Magta-try pumasok ng B. Naku, dininay lang ng Vanguard Pamilya. Intervs and the rest, handa dito sa malapit na labanan na naman. And Nain, sige, nakasnipe ka pa nga siya dyan. But no, 1 HP, okay lang. Vanguard Pamilya, naunguna na naman. O, di ba? Nagpaalam pa yung tropa natin. Nalilipat na daw siya. Ginawa niyang airport. Di ba, ang comment section. Pero hanggang ngayon, nandito pa rin sa festival map ang laban, mga kaibigan, kung saan maganda ang simula ng Vanguard Pamilya, Dax. O2 right now, parang nagkamali sila ng pinasukang mapa dahil Vanguard Pamilya, ito na yung alas nila, men. Amin tong mapa na to, and we're gonna be ending this one close. Ayaw na namin kayo bigyan ng puntos. Subukan nyo makaisa, hindi kayo tatagos. Ano ba? Tahimik lang sa Malaysia, pre. Sa atin lang, piyesta ng ganito. At yun nga para sa VF, no? Nung dumaan sa map draft to, happy sila na laruin na naman. Smoke, though, ang magiging galawan dito. O2, actually. Nagagamit sa utility para makalapit sa mga angulo. Ayaw nila yung mga sniper shot ni KDG. Pero wala kang magagawa kung siya'y handa pa rin. Akuma also in position. Nice trade though. Magagaling dito kay O2. Pero chance lang yan ng O2 ngayon. Ang Vanguard Pamilya pa rin ang nakapwesto para sa mga site. At kita mo yung C4. Awkward to para sa O2 kasi si Akuma tumalo na lang. Action star kung action star. Linampasan yung objective. Dumiretso sa kills. At ang VF ang makakuha ng second round dito. That was fast. I mean, ang bilis ng round na yun. And I think for Vanguard Pamilya, Dax, they are very much familiar talaga sa festival map. Basta Pilipino, walang duda. Diba? Festival is the way to go. Diba? Kahit sabihin mong flat yung mga lanterns na nakita natin kanina, pero hindi flat. Parang gustong gawin ng Vanguard Pamilya dito, i-flatline ang mga players ng O2 to get that clean 5-round or 10-round win. Diba? And again, Taka surprising us with some AK, pero si Drax pumalag kay Taka. Oo, Taka napatumba ngayon. At ang O2, lot slower pace actually compared to yung mga ibang outing natin sa festival, no? Maraming lumulusob, maraming nagko-contest para sa bridge. Hindi, itong O2, medyo dito sila sa mga gilid para lang sige malayo mga angulo. Problema lang nila do, si KDG yung magiging kalaban. Kaya ganun yung mga smoke para lang masira yung sightlines ni KDG. Intervs, tamang spam! Napalabas rin si Naxu eventually. Dahil doon, Vanguard Pamilya na naman, isa pang pitas, and this is working out well for the defense, no? Good na, actually, for Vanguard Pamilya, sabi nila, hindi talaga makakapunta rito si Drax na siya ngayon ang may hawak ng C4, no? Nandito siya sa may bandang tulay pero may nagbabantay, may bridge keeper na tinatawag. Si Drax hindi makapasok, ini-spray niya na lang yung pinto, and in curves, maganda yung kasanang double pistol niya, tumagos kay Drax. Nagulat siya, nakaharap siya sa problema pero nasa likod pala yung problema talaga niya, and Eustace again gumagamit ng pistol. Nakadalawa pa siya doon, and oh my, wow, VF kahit pa paano nag-struggle, pero O2 won that round. Nagulat ako doon na naka-double pa nga si Eustace sa last part Dahil lang nga doon, naka-clutch pa up pa ang O2 Esports. And Vanguard Pamilya, kailangan nila respetuhin talaga yung utility usage ng O2 ngayon. Kahit sila may man advantage, kahit sila ang nangunguna, nakakalapit pa rin yung O2, nasisira yung mga unang plano dito ng VF and KDG. Kaya nga, mas aggressive pa nga ang kanyang stance. Nauna na siya sa baba. Si Drax ang napatulog dyan. Sige. But then again, you have Nain also with the sniper. So, ito na naman tayo. We go on festival, no, Vince? Palagi talaga yung mga sniper players ang binabantayan natin. Binabantayan talaga nila bawat, kasulok-sulukan ng mapa na to, min. Yung isang diretsong siwang na yan, di ba?
Hindi ka makakatagos dyan, pero yung mga bala mo, tagos. Kaya kailangan mo mag-ingat yan. Isang pixel lang ng ulo mo. Kapag ka sumisipat ka, bubulagta ka kagad. Kay Taka, he goes for W kill. Makakita siya ng isa, nasa may ibabaw siya. Langit, lupa, impyerno, tawatakbo na lang ako. Kailangan ko ng tulong sa Klolo. He went down. Ngayon, nandito tayo sa tubig. And Eustace, harap-harapang in-snipe si Taka. Eustace, ha? Nasa baba ka ngayon. Mahihirapan ka kay KDJ. Yeah, hindi na expect na nandun lang si Eustace. Kala niya 1v1 lang against his opponent. Pero habang nangyayari to, Vanguard Familia, okay naman. 3v2, itong pace na to, sakto para kina KDG. Yung C4, makukuha na rin na naman to ng O2 Esports. Pakita natin talaga, Vince, na ubusan na ng nades. Ang O2, sina In na lang ang may full kit mismo. And speaking of the In, siya talaga kailangan niya makahanap ng isang malaking pitas para lang makahanap ng opening dito ang O2 ngayon. 30 seconds. Nag-iisip na sila. B ang plano. KDG, handa! Handa! At mukhang siya mag-back out. Nakuha na niya yung intel. Nag-iintay siya ng konting tulong doon sa kakampi niya. Dediretso na naman dito ang O2. And O2! Nakuha nila yung dalawang kailangan nila dito. 2v1. Akuma! Naku, nahuli rin. And O2 have done it again. O2, somehow, ayaw nila. Talaga na nalalamangan sila at mukhang babawi at babangon itong mga players na to. And for Vanguard Familia, syempre, you have to stop the flame. Nakahabol sila 2 consecutive rounds after Eustace or Putra nakasurvive with that pistol. Right now, ito na, nanonood si Kenneth at yung GMD fam na sumusuporta daw sa Vanguard Familia. Kaya yung suporta na yan mahalaga because Vanguard Familia definitely needs that support in order for them to somehow dominate this round. Pero slow and steady muna tayo, Dax. Napapakiramdaman pa sila. Kailangan talaga ng suporta ng Vanguard Familia. Suporta ng mga Filipino fans mismo. At yung O2, no? Kahit pa ubos na yung oras, cool, calm, collected ang approach nila dito sa festival. Pansin nila, pag masyadong wild yung mga bakbakan, dun na nanalo yung mga Pinoy teams like Vanguard Familia. And in this space, naku, nasusunog pa nga. In terms, okay ka lang ba dyan, boss? Okay ka lang ba dyan? Hindi! Yung fishbowl, masyadong masakit. Na in also, with the sniping shot there. O2, learning from their lessons here. Mabalik na sila, nakuha ng dalawa, sige. Taka, pagbalikan si W-Kid, pero habang nangyayari to, ito na naman tayo. Rotation talaga ng O2. Makakapasok sila patungo ng A. Eustace. Uy! May covering fire! Laking tulong yan. Nain, thank you very much. Nain. Ang ganda ng cover fire niya dito. And Taka. Men, si Putra. Or si Eustace rather. Talagang maganda ang hawak niya with the snipe on hand. You can see na medyo ngumingiti si Tropa. Pero hindi pa siya dapat gumiti. Ayan o, M for Mauler once again. Shoutout sa iyo, Mauler. Muntik na ako makicrash sa bahay niya. Diba? Kung sakaling mangyari yon at nagcast ako sa bahay nila, Mauler. Finally, guys, makikita nyo na yung pagmumukha ni Mauler. Oo, may watch party, may face reveal. Watch party, face reveal at live cast mismo. Lahat sana. Pero wala eh. Work from home si Boss Vince ngayon. Yung nabalik eh. Ganun balik. Nabalik. Okay lang yun, mas okay pa nga, naayos ang lahat eh. KTG, kailangan magayos dito ng Vanguard Familia. No, off timing talaga sila ng O2 at ng pace nila mismo. At sa totoo lang, dahil nga doon sa mga push ng O2, sa mga pwestuhan nila, doon nila nahuhuli sa nakapwesto ang Vanguard Familia. Nasunog lang kanina si Intervs no ng libre. At kita natin dito, walang nag-peek mismo sa bridge si KDG. Mag-anticipate, sino kaya dadaan, pero wala pa rin, oh. Willing na willing maghintay ang O2. Ganyan sila, ka-patient. Pero sabi ni KDG, naiinip na ako, boss. Pababagsakin ko na tong mga to. Kanina pa nila tayo iniisan eh. Nakalamang na nga eh. Hindi tayo papayag yan. Siyempre, Pilipino tayo. Kaya nakadalawa kagad si KDG. Target practice ang gusto. Talagang maganda yung sipat niya. Tulay lang ang pagitan pero hindi hadlang yun para mapatumba yung dalawa. Gusto pa yata tumatlo. Spray and pray with a pistol. Pero sabi niya na, sige, close encounters talaga para mapatumba si Ken. Hanap niya ang angulo eh. Yun talaga para sa Vanguard Familia. At bawing-bawi kagad sa round number 6. Walang namatay sa VF. And yun nga, sige, patient play sa O2. Pero baka magkamali rin sila sa pwestuhan nila. Nakita na rin ni KDG kung saan nakapwesto yung kabilang sniper, no? At dahil lang doon, biglang nag-swing yung momentum para sa VF.
Galing, di ba? Tabla na ang score natin and Vanguard Familia. Akala nila makaka-clean record sila dito pero O2 ng laban. 3 straight rounds ang naipanalo before Vanguard Familia decided to take the matters into their own hands. And again, Pustes nakasipat ng Akuma. Gusto pa yatang dumali ng mga nagtatago player sa likod ng tren. Pero yung mega tren na yan, hindi na may tago ang lakas ni Iges. Useless yung spotter nila. He goes down. Nandito na natin yung nice one game niya sa Comsec. Kaya lumakas si Taka. Si Drax ang napatumba. Drax napasunog na si Iges. Taka goes in hard. Pero he was busted. Interbs has the freedom to defuse! Grabe yung tiwala doon! Grabe yung tiwala doon kay KDG! You got this, I got this! Ako na bahala sa C4, ikaw na bahala sa mga kalaban natin. At lahat na lang ng lumusob doon sa O2, tulog kalaban ang Vanguard Familia. 4-3, incredible retake rin. At pansin nga natin, diba, si Taka, walang katakot-takot. Siya nangunguna at tumediretso na lang yung iba ng VF sa likod niya. Men, ganun, katiwala. Men, ituloy mo lang yan. Ituloy mo yung pagdudut-dut dyan sa C4. Ako bahala kapag ka may umapi sa'yo. I got you. Diba? Ganun. Ganun ang coordination, ganun ang playstyle, at ganun. Lumakas si Taka nung nandyan na yung taga nice one baby niya sa chat, diba? At eto, si KDG lumakas din. Uy! Grabe! With use test, buy one, take one deal. Ako ba ngayon, he goes for Drax. Dalawa na lang kagad ang natitira for O2. What a kill! On to use this at si Naxu, wala rin. Taka, nice one Taka. Kahit sa Comsec, kahit dito sa CAS, at kahit ngayon, Vanguard Familia pa rin ang mananalo naman isa pang round. Balik kagad yung momentum para sa VF eh. Yung last 2 rounds, Vince, ang lupit na ng Vanguard Familia, balik sila sa form na ini-expect natin. And of course, last round na to para sa kanila, di ba, na pigilan ang pagplanta ng O2. Tapos sila naman ngayon ang paplanta, kasunod nito. O, di ba? Ang galing ng Vanguard Familia when it comes to defense. KDG mas nag-iinit yung galing. Dalawa na naman. Pero nahuli si KDG by Drax. Pero doon si Taka and Aegis to finish the job. Naxu is the only remaining guy. Nag-swimming. Gusto yatang lumikod. Nagulat si Taka. Aegis and Interbs kaya niya pagtulungan 2v1. Yun nga, 2v1 at tamang-tama ka doon, Vince. Pinagtulungan, sinabay yung swing at wala talaga magagawa na ang O2 sa lagay na yan. Iba na ang init ngayon ng Vanguard Familia habang tayo mag-swap ng sides, no? Last few rounds, KDG ang taga-simula. Yung ibang miyembro ng VF ang taga-tapos at kita mo. Kaya talaga suporta ng pamilya. 12 kills dito si KDG. At sabi nga ni Coach Easy Boy, talagang good night malala. Alas 6 pa lang or mag-aalas 7 pa lang, good night na kagad. Katulad ng ginawa kay Eustace. Good night malala for KDG. Ang spotter na talagang umi-spot ngayon na inang nakahawak ng kargada. Snipe para sa mukha. And si KDG, hindi rin magpapatalo yan. 3v3 to Dax. Ibang level na talaga ang sniping dito ni KDG. Talagang kailangan pag-usapan sa mga greats ng Pinoy scene natin mismo. W Kiddo, nakikipagpakbakan dyan. KDG, mapapatupad rin, pero Inters with the trade comes on through. And onto the site. Naku, walang nakatingin. Drax, bigyan laga na lang si Inters dyan. Akuma, the only one still standing. Ingat rin kasi si Naina naka-sniper. At tama to kay Akuma. Back off muna siya. Ayaw niya. Yung sa mga long angles mismo, kung tatawid siya dito sa site, kailangan niya tumuwid na hindi siya mababaril. Nina in 2v1. Sige, pero Akuma's playing it so well. Akuma! Akuma! Ganon gawin ang 1v2 boss and Vanguard Familia with their 7th round. Wow! Tatlo na lang ang kailangan ng Vanguard Familia at literal na good night malala talaga. Nights in the chat ang nababasa natin ngayon. Dumidilim ang paligid kahit walang KDM, but it's Vanguard Familia. O, diba? It's all about the Reds, ladies and gentlemen. KDG, di tumama yun, pero okay lang. Medyo buo pa naman sila. It's all about the family, man. At grabe yun. Grabe yun yung matalino. Alam nila yung mga sightlines. Alam nila yung mga angulo. At ginagamit talaga nila
yung knowledge na sa mapa mismo para makatulong. Akuma with that incredible 1v2. Siyempre, ganado na ang Vanguard pamilya na tapusin na to. Eto na, may B-side. Sige, amin na nga to. Mabilis nang napasabog pa nga sina Indian. At ang sagot, sige, takas here already. And quickly as they come, Vanguard pamilya are 2 away para sa series na ito. Grabe yung weapon of choice ni Taka no? Parang ayaw niya na pakawalan yung striker Sabi niya, sige, striker tayo. At solid talaga. Agree ako sa'yo, Coach Olea, na solid talaga sa barilan ang mga Pinoy. At syempre, napa-champion mo nga, di ba? World champion ang mga Pinoy. Di ba? Abangan natin, baka mapa-champion ni Coach Olea ang Pilipino kagad sa world stage. Pero ayun na nga, Eustace, si KDG ang inunahan niya. Pero okay lang, 4v4 pa to. Yeah, at Eustace, ayun na, nagigising na rin yung O2. Or is it too little too late? Eustace, another one, big round para kay Eustace ngayon. At habang nangyayari to, yung O2, kailangan nila tulungan yung naiiwan dun sa site. Interv, sige, nakapwesto na rin. Intervas, tumutulong, pulado na, pero buhay pa rin. Na-equalize na yung numbers at sino pa ang buhay. Akuma actually with the C4 papunta na sa site. Pero iniisip ng Vanguard pamilya, mag-plant ba tayo? May oras ba? Nagtapon ng utility, yun yung magiging time to plant. At shotgun, sige, Akuma with the trade. Here we go again, Vince. Akuma versus W-Kid. Akuma ang taga-clutch, ang taga-tapos. At ito na, W-Kid, buhay pa rin para sa O2. Bumabawi sila. Mapapa-W in the chat, di ba? Ito yung hinahanap ng iba na W. Kasi akala nila porket may W, keyboard na kagad ang gamit. Ayan, cellphone ang gamit, di ba? Nakadukdok. Kahit naka-joystick ang galaw niyan, di ba? Pag nanalo ng round yan, mapapa-W sila, di ba? Kaya nga ang IGN ni Kid, may W sa unahan. At syempre, they win that round. O2, mahaba-haba pang ano to ha. Bakbayan to, pero nagawa ng full sense yan, if ever. Kung meron silang espiritu ng full sense ngayon, kaya nilang gumawa ng upset. Pero Vanguard Media looking for that last 2 rounds na may panalo. Pero KTG again, nagtatanda na yung mga players ng O2. Ayaw na tumambay sa tulay. Ayaw nang magpakita, no? Pero yun nga, diba, yung comeback spirit nasa Group A. Magagawa ba to ng O2? Kung nasa Vanguard Pamilya Camp ka daw, ayaw mo makita yon. Gusto mo makita yung mga first kill na naman ni KDG. Paano mo napansin yon, KDG? Paano mo nakita ang kalaban kahit may smoke? Malapit talaga, alam niya rin, may malapitan na naman Intersto. Matupad na ba? Dahil si Drax. Ngayon na nga si Akuma, gulo na naman dito. First time tayo makakita ng ganitong bakbakan mismo sa may B. At syempre, sino ang magwawagi dyan? Yung Vanguard Pamilya. Sanay sila. At match point pa nga. Ang bilis! Parang ganito rin natapos yung serye ng Evo and O2. Ganitong oras, isang round na lang. O, di ba? Tapos konting recap na lang tayo. Ayan, kalmahan lang natin yung energy nandito. Sabi ni Dave, di ba? Hindi daw niya marinig yung MC, pasensya na, di ba? Nasa watch party kasi tayo ni Mauler eh. Ayan. Kalmahan namin. O sige, ASMR muna tayo. Ayan. Chill lang. And KDG, nakakuha ng isang galing. Galing, di ba, Vince? Galing. Grabe. Bang! ang kulit ng inig pero wala na kasi tatapusin na ng Vanguard Pamilya to. Dire-diretso na naman sila papunta dito ng B. It's Taka, it's IJS. At syempre, mga entry, gusto na mahanap yan. But na-in! Big 2 kills para lang bigyan ng pag-asa dito ang O2. At si Taka na lang, diba? Taga nice one, asa na. Wanting to get that one, wala pa rin. O2, buhay na buhay. Makakaabot ng 5. Ay, sabi kasi ng mga nasa chat dito, 10-4 na naman. Okay, sige, O2. Gagamit pa sila ng extra puwersa para medyo naman mag-extend yung round na to. And syempre, gaya nga na sinabi natin, kung nasaniban nga sila ng espiritu ng full sense, kaya nilang humabol dito and make this an 11-9. And we're gonna go to a decider map. So, O2 yun ang goal. Pero hindi sila dapat magkamali. Mahirap magkamali kapag gusto mo manalo. You have to win around like 6 rounds in a row. Flawless rounds. Punta mo si Taka, nakipagsayawan na Chacha, pero nanalo pa. Pinulikat niya lang kasi nakikita siya ng isa. Tulay, medyo mainit dito, Dax. Yep, and snipe pa nga dyan si Eustace. KDG, nakapwesto pa rin dito. Pero kita natin, lahat ng membro ng O2 nag-iisip na, nagpaplano, papunta ng B. Yung smoke lang iniintay nila mismo. Akuma, lahat talaga nakasalalay sa kanya. And Akuma, syempre mag-step up yan! Double kill para lang tapusin sana ang lahat. Pero si Eustace nakikita na rin. 1v1, Eustace versus KDG. Yung mga malupit na mag-sniper. At si KDG,
Uy, alam na natin to. Maganda siya sa anggulong ganito. Eustace though, nakahanda rin yung scope, yung C4 na kay KDG. One shot lang ang kailangan ng Vanguard pamilya para manalo. Pero ayaw na muna i-peek. Hindi na timingan. Ayun na, nag-ingay na siya at diretso na siya dun sa site. 1v1 to ha, snipe versus snipe to. KDG and Eustace. Pero ngayon, nakalamang si KDG kasi hawak niya ang C4. And this means Eustace has to step up, eliminate. Nope. Pero hindi na kaya, hanggang doon na lang. I was about to say na marami pang kailangan gawin si Eustace. At hindi na nga niya kinaya kasi KDG finishes that off. And then again, VF wins the series in a 2-0. Isa lang ibig sabihin nito, Dax. Balik sa second seed, no? Mati. Walang duda. Yan. Pinoy on top, Pinas on top, and back in a position to make it to the playoffs. Vanguard pamilya with an incredible sweep. At lahat ng kailangan sana gawin ng O2 pang next week na yan. Kasi ito ay isang week na baka gusto nilang kalimutan. Really tough matchups versus Evolution, no? At sa Vanguard pamilya, 5-10 dito sa festival. At nung simula, medyo alanganin para sa VF Fins eh. Yung timing, yung slow play ng O2, nag-adjust sila at doon na nag-init si KDG. Kinaya ang lahat para manalo dito ang VF. Festival map, wala pa rin kupas ang mga Pinoy. Sabihin na natin na oo, nabigyan ang Vanguard pamilya dito sa mapa na to. Pero sino yon? It was Evolution. They are proving a point na parang sila yung top team dito sa Group A. Pero kung ang Vanguard pamilya ang pumili ng Shanxi or Festival map against their opponents, seryoso ang mga pamilya natin na talunin at mag-dominate. Kaya hindi sila nahirapan, tingnan mo. Diba? 2-0. Nanalo sila sa power supply and then magandang icing, cherry on top. Itong festival map talagang kailangan na mag-fiesta ng ating pamilya because they solidified that win. At ang daming fast rounds na nakita natin dito. When kahit si Ayus na pa-step back, sabi niya, oh, ito ba yung kalaban natin? Oh. Dali na natin to sa playoffs, no? Yun yung habol ng Vanguard pamilya. At sakto rin, pinapakain na sila, pinapababa na, dinner time na nga mismo at aabot sila ng on time dahil sa time check natin ng 7:05. But yun nga KDG, what can we say? Sniping prowess niya, ibang level na talaga ang nagagawa niya mismo dito sa festival. And syempre, hindi natin makakalimutan din yung 1v2 clutch dito ni Akuma. Kitang-kita, no? Perfectly played. Pinalusob niya yung O2 na isolate niya yung mga kalaban isa't isa. At dahil lang doon, yung momentum na ng Vanguard pamilya. Pagdating ng blacklist side, no? Sige, may laban pang O2 pero kita mo puro VF na doon sa dulo eh. What a series indeed. Vanguard pamilya, mukhang kailangan na nilang paghandaan. Aside from this first game of them for this week, meron pa sila sa Sunday. So, they have to focus on that one because I believe Sunday, it's gonna be them in full sense. And kung history lang naman na pag-uusapan natin dito, ito yung espiritu na ayaw mo makalabot. Kasi nga naman kapag ka nanggigil yan, no, winahype natin yan na kahapon, mahilig sila sa decider map. At doon medyo nag-alangan yung VF kasi they started strong in the first map. Full sense, they decided to do a snowball and reverse sweep. Pero at this case, di ba? KDG getting 19. Paano mo i-reverse sweep yan, di ba? Tumatrabaho si KDG kasi yung lola niya, yung tito niya, nanonood, mga angkan, kamag-anak, di ba? Nakasuporta. Pati, ewan ko may nag-comment sa Black Up. Anak ko yan, di ba? Kaninong nanay yun, di ba? Kay KDG ba? Oh, yan siya. Ayan, yan na. Family picture. Gawa na kayo ng tarpaulin. Congratulations on the win. MVP. KDG. Papatarpolin ako dyan kung kamag-anak ko yan. Kung papatarpolin ako sa barangay namin, di ba? We are proud of you from barangay chairman, o di ba? Ganun.
pang graduation na tapos, hindi pa nga tapos ang kanilang season. Pero tama nga, Vince, ito yung form na Vanguard Pamilya. Gusto syempre nilang dalhin against Full Sense at the end of the week para bawian yung Thai squad na yan. But this is what we want to see from Vanguard Pamilya. Kung kaya nila i-secure yung second seed na mas maaga, yun yung magiging plano talaga. And with a win like this, no, with a sweep that should put them back in second on the standings, makikita natin yung confirmation na yan later on. Pero head-to-head natin, Naxu, sige, may mga moments dito, 8 kills lang. Akuma! Nako, demonyo talaga ang laro. The 2K a while ago in the 1v2, 3 multi-kills and 14 kills overall, Vince. Crazy stuff galing kay Akuma. Crazy talaga yan. At syempre, talagang mala Akuma ang galawan, di ba? Parang nasa other world. Kung ikukumpara mo sa head-to-head between him and Naxu, literally niya bigyan na yung kalaban at ito na ang sinasabi natin kung saan VF now back on the top 2 spot at kailangan alagaan ng Vanguard Pamilya yan. So it's either Vanguard Pamilya needs to win on Sunday up against Full Sense. Tapos, bigyan nyo ng talo ang Evos. Hindi na makakahabol yan. And then, top 2 secured ika nga, no? Oo, sabihin mo mahirap ibagin ng Evo. Bigay nyo na. O sige, bastang mahalaga, makapasok sa top 4. Diba? Malaking bagay yan. Yeah, it's crazy na yun yung magiging pinaka-last matchup ng Vanguard Pamilya sa week number 4, day number 4, VF versus Evos. At sa totoo lang, baka nga yun yung magiging pakbakan para doon sa second seed mismo. Pero pag-isipan natin yan in the future kasi yung 9 points ng VF ang maglalagay sila sa playoffs position. Yung tapos na ang ating main event, guys. Tapos na ang laban ng Pinas ng Vanguard Pamilya with a 2-0 sweep versus O2. Pero syempre, kung gusto nyo pa, no, ng more Crossfire Legends action, meron pa tayong meron pa tayong isa pang matchup and it will be E-Arena versus Paramex at exciting rin yan, no, Vince? Exciting yan, syempre, ang mga EA na inaabangan ng mga nasa Comsec dito, no? Kahit yung mga nasa watch party ni Mauler sa Black Up, di ba? Nagkakaroon na ng sharing ng ideas, ng collaboration, kung anong klaseng poster ba ang kailangan. Anong klaseng tarpaulin ba ang kailangan ng KDG? Ewan ko ba kay Feb, bakit nag-suggest na kailangan may kalapati at may ulap sa likod, di ba? Hindi ko maintindihan. Pero kung gagawa kayo ng tarpaulin na may kalapati at may ulap, dapat sa mga napabulagta niya yun. Ganun. Ayaw mo yun, may soundtrack pa. In the arms of an angel. Ganun talaga. Para kay Lord pa. Ganyan yung galawan. Pero yeah, Vanguard Pamilya, Vince, no, they really have impressed us today na hindi lang yung firepower mismo, hindi lang yung star power na nakita natin galing kina KDG and the rest, pero kundi yung mga tactics nila ng map number 1, mas naging well-rounded ang kanilang gameplay. Yung adjustment trend nakakatulong at I feel like yun yung pinakailangan nila coming into their next match later this week against Full Sense. Kung may tilt, kung may pagod na nangyari doon sa reverse sweep na yon, kailangan wala na coming into that matchup, no? Kailangan wala. Wala ng tilt, wala ng reverse sweep. Vanguard Pamilya, I believe, no? Parang after ng first 2 weeks na yun, Dax, may mga natutunan sila doon. And after nilang kumalap ng intel, yung mga experience playing against them, ganito pala sila. Dito tayo nagkamali. Hindi na natin to ulitin. And I believe on Sunday, if they're gonna be facing Full Sense, parang feeling ko bibigyan ng magandang laban. Pipigilan nila yung espiritu na kumawala. Kasi, yun yung kinakatakot ko sa Full Sense. Mahilig silang pumuwer sa decider map, di ba? Mahilig sila na bigyan ng overtime. Yung kalaban nila, pati yung mga caster. Diba? kailangan nila pigilan lang yon, pero syempre usapan yon in the future. May isa pa tayong series, guys, pero bago sa lahat, tayo muna mag-go on that break, so we'll be right back for more of the Crossfire Legends Championship, no? Main dengan hati, fight buat merah putih. Halo, nama gue Emrafli Agustian, in-game gue namanya Fly Kido, asal gue dari Lampung, umur gue sekarang 24 tahun. Awal mula gue join tim Paramex itu, gue diajakin sama Yaski. Karena kan mereka udah lolos di National Qualifier, dan mereka ke saya.
Perasaan gue seneng lah, kayak gue nyoba kompe lagi, kayak ada jalannya gue buat berkompetisi. Apalagi di ajang saya wakilin Indonesia juga. Pertama kali kami mulai scrim masih bingung, karena kan pencocokan juga dari player lain juga. Jadi kayak saling ngungkapin gitu kekurangannya. Yaski itu purely bagus banget kalau segi in-game dan out-game. Dia kayak suka banget ngebentuk dan kayak ngobrolnya itu enak lah, masuk lah. Jadi kayak bahan eval dari dia itu bisa juga. Dan bagus buat entry fragger lah di tim gue tuh. Raser lah dia, raser. Halo semuanya, nama saya Muhammad Ilyas Alfarizi, nick in-game saya Yaski, umur saya 21 tahun, asal saya Pontianak. Saya berperan sebagai IGL. Awalnya itu saya main di warnet, seneng banget main Crossfire. Setelah tahu ada Crossfire Mobile, rilis lagi di tahun 2025, saya nyoba main, sangat fun, seneng aja gitu mainnya. Berawal dari komunitas, saya tuh iseng-iseng buat tim dan mendengar informasi kalau ada turnamen. Karena sering main, akhirnya klub juga mainnya, bawaannya fun, seru, menang-menang terus bisa mewakili saya. Rasanya senang, terharu, nggak expect karena kami berasal dari tim komunitas. Gue yakin gue sama tim gue bakal lebih optimis bisa kejuarain di turnamen saya ini. Lebih enjoy aja mainnya, main like a team, keluarin potensi masing-masing aja. Semoga tim Paramex ini dapat memberikan hasil yang maksimal dan juga dapat membawa pulang piala ke Indonesia.แต่ว่าตัดใครไม่ได้สักทีเนี่ยแล้วดูโดนตัดหมดเลย หลังจากลงซีวันอัดไว้มันมีซีวันรออยู่ครับมีพยายามจะ จัดไปครับ เดี๋ยวเจอไทยสไตล์ครับน้อนๆหวานเจี๊ยบครับผมนนท์สลัน X8 นะครับมาจากทีม E Arena ตำแหน่งซัพพอร์ตครับเล่นเกมคอร์สไฟมาได้ประมาณ2เดือนครับแต่อย่าคิดว่าผมไม่มีฝีมือเรามาเจอกันครับสำหรับประสบการณ์การแข่งขันนะครับผมมีประสบการณ์มาร่วม5ปีได้มีประสบการณ์การแข่งขันเกม FPS ในหลายๆรูปแบบแล้วก็มีแชมป์ติดมือในหลายๆเกมครับการที่เจอทีมที่เล่นมาก่อนก็ใช่ว่าเขาจะเก่งกว่าผมครับในความฝันการเป็นนักกีฬา e-sport ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็มีความฝันที่อยากจะอยู่ในจุดสูงสุดของการแข่งขันซึ่งผมก็กำลังจะทำฝันนั้นไปให้ถึงครับผมอยากเป็นแชมป์โลกครับจากวันแรกที่ผมเริ่มเล่นเกมคอร์สไฟมาจนถึงวันนี้ทีมของผมและตัวของผมเองก็พัฒนาอย่างก้าวกระโดดจนคว้าแชมป์ประเทศไทยมาแล้วและแชมป์ต่อไปที่ผมจะไปคว้าก็คือแชมป์4ครับสำหรับความท้อความเหนื่อยหรือการที่อยากจะเลิกเล่นผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะต้องมีประสบการณ์ที่พบเจอแบบนี้มาเหมือนกันแต่ตัวผมเองเลือกที่จะจัดการมันและไม่ให้มันมากวนใจในการแข่งขันและปรับตัวเองให้มันดีขึ้นถามว่ากลัวไหมในการที่เจอต่างประเทศผมก็ยังไม่เจอนะครับว่าทีมไหนจะชนะผมในระดับโลกเราพร้อมกันเต็มร้อยครับเราแค่อยากจะได้โอกาสในตรงนี้ซึ่งเราก็พยายามหาโอกาสด้วยตัวเองและเราก็จะไปคว้าแชมป์โลกด้วยกันครับก็ฝากถึงแฟนคลับนะครับไม่ว่าจะเป็นจาก E Arena หรือประเทศไทยของเรานะครับตอนนี้ทีมไทยเป็นตัวแทน2ทีมในการแข่งขัน National Qualifier นะครับยังไงฝากให้ทุกคนร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจกันด้วยครับ
tapos na ang laban ng Vanguard Familia, pero hindi pa tapos ang Crossfire Legends Championship. Dax and Vince G nagbabalik kasi meron pang Group P. So, it's gonna be EA, E-Arena ang maglalaban ngayon, and they're gonna be facing the Paramex Mythic from Indonesia. So, nabigyan tayo ng magandang laban ng Vanguard Familia, and magandang laban ba to na makita natin for this time? Feel ko nga ito magiging isang interesting na lalabanan syempre sa ating Group B matchup. Pero bago sa lahat, papasalamat tayo sa ating mga sponsors, Operino 14. Operino 14 Series Smooth Legend. Yan talaga ang phone of choice na ginagamit ng ating mga players, na ginagamit natin sa mga events. At baka naman, pag kayo gumamit yan, lalakas rin ang Crossfire Legends gameplay nyo. Sabi lang namin, papananig lang kami. Matik yan, kaya Oppo, baka naman makahawak ng malupitang phone, idama nyo na rin ng OBSBot, Meet2 Gaming Webcam, i-capture ang panalo, i-stream ang inyong kwento. Kung magsisimula pa lang kayo sa inyong streaming journey, shoutcasting journey, kung gusto nyo na malupitang camera for your events, you might have to consider OBSBot. Meet2, panalo sa quality, napakalinaw niyan, at marami ang nagsasabi, di ba? Ang taas ng hairline ni Vince. Dahil sa OBSBot yan, ang linaw, kitang-kita at kitang-kita natin na meron tayong event kung saan QBZ95 ang pinamimigay. All you have to do is to log in and play Crossfire Legends. Ano pang hinihintay nyo? Login na, laro na, kita-kita sa RG. Okay lang yan. Pansin nyo lang yung green screen minsan ni Vince. In, out, in, out. At syempre, ano ang in sa atin dito? Ang top tier Red V has officially arrived in Crossfire Legends kasi yung M4A1 Iron Beast Noble Gold. Ginto, galawan. Ginto, maganda yan. Yung Barret pa lang, malupit na tong M4A1. Ilang beses ko na sinasabi, isa siya sa mga skin of choice ng mga ating mga players at kayo rin kung makuha nyo yan. At huwag natin rin kalimutan, isa pa, yung Esports Center mismo. Nakakita na tayo na maraming nagsusuporta noon sa last matchup sa Esports Center. At habang nanonood kayo dyan, pwede kayo manalo ng AK-47, pwede kayo makakuha ng pistol para lang makuha nyo yung mga redemption points, no? Para sa mga fragments, mabubuo nyo rin yung mga skin na yan sa in-game mismo. So, check nyo na sa in-game client kasi isipin nyo, makakanood kayo ng Crossfire Legends sa iba't ibang mga platforms ng social media. Pwede rin kayo manood dun sa game mismo. Alam mo, malapit na eh. Ako, if we're gonna be talking about that weapon skin sa esports center, malapit ko na makuha yung AK. Pero pag nakuha ko yung AK, panibagong grind na naman yan. Week 3 na tayo. Kaya honestly, nape-pressure ako dahil ilang araw na lang bago matapos ang week 3. Tapos week 4, 5 araw pa. Meron pa tayong semis, meron pa tayong finals. Makukuha ko pa kaya yung pistol? Yun ang iniisip ko ngayon. Pero ang mga players natin na lalaro on the Group B stage, makukuha kaya ng Paramex Mythic yung panalo nila up against E-Arena because the last time they met dito sa ating Group B is hindi na sila umabot sa decider map, which is yung desert. And we're talking about E-Arena, C1 Sai, Sugus, Aimbot, and Sarung. Sila lang naman yung magwawagayway ng bandera ng Thailand. Yan, interesting dito sa EA, no? Na parang nung lumaban sila against Kadiliman na okay, nahirapan sila sa festival, pero yung mga galawan lang sila nakaka-acclimate, na adjust mismo sa mapa. Isa dun sa mga rotation na si Aimbots na naman ang linalagay nila dito sa starting lineup. So we'll see kung continue yan, kung meron talaga mga map specialist dito, ang E-Arena, kung sino man ang maglalaro sa map number 2, kung ganun yung magiging galawan. Pero yung mga adjustment na yan para lang bumawi dito ang E-Arena kasi sila ngayon, Vince, ay nasa 3rd place ng Group B. Alanganin ang pwesto, pero kung makakuha sila ng mga panalo from this point on, makakatulong talaga sa kanila para gumawa ng run, no, to try and make that playoff slot happen. Ang problema lang, ang laki ng kalaban nila para sa second seed na yan. Heartfire ang may pwesto sa Group B second seed. Kalaban nila today, though, ang Paramex Mythic ng Indonesia. Ayan. We're talking about Glenn, or aka Strix, Duren, Fly Kido, Yaski, and Adrak, ha? Baka may maghahanap ng mga zombie dyan. Actually, meron tayong tinatawag na mode kung saan pwede nyo sagupain yung mga mutant, diba? Kaya kung ako sa inyo, itry nyo na rin yan, pero itry nyo munang panoorin ang mga laban dito sa Crossfire Legends dahil Paramex Mythic, no, is gonna try to steal that win kasi for the record,
Paramex Mythic, they had a 1-3 score, and E-Arena, actually, no, they had played a very, very stomping loss to Heartfire na gusto mong agawan ng second place. Tinulak ka pa pababa. Yun din talaga. Lakas rin ng Heartfire ng pwestuhan nila. Ang pansin ko lang sa side ng Paramex mo, this is a team na naghanap talaga silang form sa games natin. Ang laki ng potential sa totoo lang ng Paramix dahil nga doon sa matchup nila against Kadiliman, napa-overtime pa nga doon sa last day ng second week natin, doon sa power supply, at tingnan natin kung ano ang dadalhin ng E-Arena dito. Kasi ako, Vince, nag-i-expect ako ng kakaibang mga map pick o mga galawan dito ng E-Arena dahil lang sa starting 5 nila. Naglabas sila ng isang sniper player. Ano kaya ang magiging map number 1? Kasi doon ako very excited kung bigla na lang silang lalabas ng mga long angle map like Festival dito sa map pool natin. Oo, Festival ang inaantay ko kasi aside from Philippines and Vietnam, ay, nagsistep up na mga Thai. Gusto nila ng Festival ngayon at sabi ng E-Arena, sige, lumundag tayo. Simulan natin sa Festival map. Ito kasi yung nakita ko before, di ba? Yung mga teams, parang oo, they dominated the national qualifiers, pero ilang mapa lang nilaro nila? 4. Hindi pa sila ganun ka-exposed dito sa mapa na to. Whereas, pagkalabas ng festival nung January, like a week before CFLC Southeast Asia happens, di ba? Kadiliman and Vanguard Familia lang ang pumipili ng festival map. And now, it seems like after their losses sa mga Filipino teams na yon, Vietnam sumasabay, di ba? Nag-step up na rin ang E-Arena and sabi nila, bakit hindi natin laruin to? Okay pala tong mapa na to eh. Might as well, pahirapan natin yung kalaban natin using this map. Oo nga parang ito yung first time makikita natin for a non-PH team or a non-Vietnamese team na pinili mismo ang festival as that priority pick na ito talaga ang gusto nila laruin kaagad. On the other hand, Paramex may success nga mismo sa desert sila and yun nga, tried and tested map ang map number 2 but dito sa map number 1, dito mo talaga makikita sino ang updated sa Crossfire Legends, sino ang handa na sa mga bagong mapa na nilalabas sa client natin. And here we go, Game 1 of Series number 2, E-Arena versus Paramix. Labanan ng Group B. Handang-handa na tayo para sa action na to, Vince. And ako, excited na ako. Kasi yun nga, diba? E-Arena, ano ang plano natin habang kayo ay mauuna sa Global Risk side? Siyempre, kailangan bumawi. Yun ang plano talaga. Yun ang goal ng E-Arena. Kailangan nilang makarecover sa talong ibinigay sa kanila ng mga members ng Hardfire. Pero ngayon, para maapula yung apoy na yun, kailangan nilang apulahin ang Paramex Mythic. Indonesia is gonna try to step up as well kasi if we're gonna be talking about the group, di ba? Medyo kailangan makarecover ng Paramex Mythic. Sila yung pang 4th seed. Pero in terms of records, isang serie pa lang na panalo nila. So kailangan nila agad makabawi dito. And for Paramex, no, Yaski, pag-pick niya, nakita niya si Sai at sa ulo kagad tinama. Sabi ni Yaski, oh sige, kailangan natin linisin yung kalaban. Kaya niya binato ng sabon, harap-harapan. Pero somehow, nabigyan ng sakit at hapde. Ito, si Fly Kido medyo nabula pero he's gonna try to spray pero nakahuli siya sa radar ni Potsi. Sumayaw ng Chacha. Fly Kido goes for C1 and sabi ni Fly Kido, not gonna waste any time. C4 is up, boys. Yeah, Paramex nakapwesto kagad dito sa site mismo doon rin. Nakatago lang rin, lurking on around alongside Strix and Paramex. Iba't ibang mga angle nila at pagdating sa post plant, aimbot si Pagba na siya. Sarun, the only one still standing dito sa side ng E-Arena. At talaga, Vince, paano pa makuha ni Sarun tong mga angulo dito? 2 in front, 1 at the back. At dahil lang doon, Paramex manguna na dito with the first round. Wow, Paramex ha? Gusto nila talagang magbigay ng mensahe dito. Steal the show, win the first match. Win the first round, steal this map up against them. Pinili to ng E-Arena, nagulat sila na parang, uy, mas pumabor pa. Diba? Let's see kung ganun nga ba ang gagawin ng Paramex Mythic if ever na parang bait pala yun. Uy, sabi ni Sai, tingin ka lang, Durin. Masyado ka makintab. Ayan, tinamaan ka ng mga tutok ko. And right now, even Yaski, kahit nasa tubig, may nadulas. Thanks to Sugus and Adra, he managed to nail down Sai. Sinipat lang naman yung tigasipat, pero tao sa deadly! Kung di buhay ni Sugus, kailangan mo makita, pero naunahan niya pa si Adra.
Yeah, kinonfirm pa niya. Ito ba to? Ito ba talaga bang kalaban to? At yung E-Arena taking angles na ginamit sa kanila ng Kadiliman last time around. Good sniper shots, yun nga. Kaya nandito pa si Imbotsi na naghahanap ng laban. Si Wando, nandito lang sa rampa. Fly Kido, pag hindi ka tumingin sa baba. Naku, hindi na nakikita! Hindi na nakikita yun na jumping pick. Nahuli na rin ang kalaban. C1 low HP. Shotgun na lang ang palag. At 2v2 pa nga ang kulit ng E-Arena daw. Sarun! Naku, Sarun! Yun na sana ang timing mo! But Fly Kido keeping on alive. Imbotsi, kailangan niya ibawi ito. Gamit ng pistol, gamit ng MK23. Pero AK ang kalaban. Naku, Akimbo! Paano na to? Strix is ready and Paramex panalo pa rin dyan. Paramex still napapakamot at mukhang hindi yata mabiro ang mga players ng E-Arena. Paramex doing so well, surprisingly, as the blacklist side. No, parang ang kailangan lang nilang gawin dito, no, probably eliminate yung C4 siguro, dagdag pressure lang para mas umonti yung oras, para mag-react nga yung mga players ng E-Arena to somehow defuse and defend those sites. Pero E-Arena, actually, nagsastruggle sila when it comes to playing defense. Kailangan nilang maunahan. Maganda naman yung sipat dito ng mga players, no, ni Sai, Imbotsi. Actually, naka-double sniper setup sila ngayon and dalawa kagad na bumulagta sa radar ng mga snipes nila. Yeah, E-Arena, sige. Magandang simula na naman at yun pa nga, sumugod na lang para makahuli pa ng iba. Paramex, hindi nila expect to at all. Bigla na lang nasa doorstep na nila. Kumatok ang E-Arena at tinapos kagad para makakuha ng isang round pa. Ito na yun, E-Arena ha. They're looking for that recovery. And hopefully, ito na yung simula para makahabol. Paramex actually starting strong with first 2 rounds. Parang sabi nila, no, nag-practice din kami sa festival map. Kaya E-Arena, kung pinili nyo yung mapa na yan, sasabayan namin kayo. And here we go. E-Arena, we've mentioned na kailangan nila mag-step up bilang defending side. Nag-step up naman sila kasi gumagana yung double snipe nila. I think Imbotsi and Sai nagtutulungan na. And yun, ang linis. Gus from below. He goes in for Adrak. 4v5 na to, Dax. Pinto. Dito sa gitna ng tulay, medyo crowded. Yung first kill talaga para si Arena, pero yung ibang parte ng round mismo, yung mid-game, yung dulo talaga ng mga 1v1s, kaya ang nagiging problema dito ng Thai squad natin. But Sai keeping steady, that's what you want to see. Cool, calm, collected lang muna ang E-Arena. C1, pumapwesto na rin at kanina, hihilig na lumusob. Ngayon nag-iintay lang. Pero Imbotsi, nangyari sa atin! Paputok nga sa festival pero nandun ka pala sa blast ranges mismo. Yaski here, trying to go for the shot. So Goods gets a big double. Ito na nga para sa round mismo. And with Yaski all alone, mag-iingat talaga siya. 3v1, malayo pa sa C4 at naghahanda na ang EA sa kabila. Nahanda na nga na talaga. Ang ganda ng dinosaur dito ni Yaski, di ba? Kitang-kita lahat ng mga kalaban pero he has to somehow pick a spot kasi yung C4 nasa bad spot. Parang kitang-kita ng tatlong player pero kitang-kita rin ni Yaski. Si Sai, he takes him out first. 30 seconds remaining to retrieve that C4. Nasa may katubigan si Sugus. And ayun na nga, katubig niya pa na huli yung kalaban. At ayan, nakaka-recover na ang E-Arena. So, if they continue and keep this up, nako, parang kuneho talaga na parang ang taas ng lundag nila into that map win if ever. Mataas yung goals, Vince. Ano ka ba? Aim high. Aim high? Pala Pinay. Hindi Pinay. Huh? Aim high. Thailand. Ganun yun. Yun. At yun sa E-Arena eh. Sabi ko nga kanina sa map draft, no? As, uy, Yaski, it's like, mamaya na nga, Paramex with a big double opening. 5v3 kagad ang galawan. Lahat ng mga miyembro ng E-Arena may diretso na sa B dahil nawala yung mga defenders nila doon. Isa lang nasa sulok. Ayun si Saron, nakatago. Tahimik muna. Sana makagulat siya ng isa at yun yung mangyayari. Saron gets one but it's traded immediately. C1, ayan na yung order niya. Pero yung C4 nandun na kagad sa B. At si Sai nagtatry pero wala pa rin siya yung na-deny. C1 here in position. Gulat na lang siya. May tao pa sa kabila. Kailangan niya pumili ng laban. Mukhang pumili na ang Paramex para sa kanya. Aba, medyo kinabatubutan dito ang mga members ng E-Arena dahil ang Paramex Mythic dito nag-iinit ha. Medyo kinakabahan ng E-Arena at this rate kasi even though they won 2 consecutive rounds, Paramex Mythic hindi mapapalamang yan and that is why they decided to get a point again. So,
Para Max Mythic ha, parang gusto yata nila makipag-close encounters if ever. Pero since this is festival maps, talagang gagana ang mga sipat dito. And parang feel ko, hindi pa ako nakakakita ng mga striker aside from the Vietnamese teams, di ba? Pero ang Malaysians mahilig gumamit ng striker, ng Gatling gun, pero si Taka kanina nakita natin na gumagamit ng striker sa festival. Makala ko pang power supply lang yun eh. So ayaw nila na malapitan, gusto nilang distansya. Oo, distansya lang, sniper lang. Ayaw dito. Proximity nga mismo dito sa E-Arena, pwesto naman dun sa site. Kasi sabi ko nga kanina, sobrang iba talaga yung map draft natin nung unang outing ng E-Arena at Paramex Power Supply Black Widow. Ang first two maps ngayon, Festival tapos Desert. Laking evolution para sa mga teams natin. Sige, pero Sai, andyan na nga. Duren actually the one to catch out Sugos there. At Paramex, iintay na rin kung saan pa sila pwede kumesmo dun sa B. Dalawang nakabantay ng E-Arena. Paubos na ang oras dito ng Paramex. Kailangan nila gumawa ng plano patungo dito sa B mismo. Molly, sige. At Adra in position. Paramex all across the map. Pinatay na lang nila kung sino man. At kita mo, wala nang C4. Walang bonus points. Vince kunin parehong site pero nagawa nun na Paramex. Paramex, nilinis yung 5 player, walang nasaktan, walang nabigyan. They did it clean at tinututok na naman mga kaibigan sa M. Ladies and gentlemen, kanina, marami ang naghahanap dyan sa M na yan, di ba? Nasaan napunta yung M na yan? Di ba? Secret, di ba? Pero ito ang secret, ito gamitin yung sniper habang wala yung M. Si Sai nakasipak, si Dorel ang punteriya, and again Sai throws in some nades under the water. Pero yung bridge natin, crowded, sabi ni Imbotsi, sige, nandyan ka pala, men. Strix, wallbang ka sa akin, boy. Wala, masikip yung tulay, boss. Kaya nga ang E-Arena, sila ang bantay sarado sa mga anggulong ganito. At Yaski trying to find a good entry here. Mukhang si Flykino na lang nakahanap ng kalaban niya. At naikutan pa nga C1 in position. Yung C4 na naman nahulog sa gitna ng mapa. E-Arena looking to confirm things. Flykino may laban pa rin do. At kung mananalo siya sa fight na yan, pulado na siya. Isang bala na lang. Siya mapapatumba dito. Kaya ba? 13 HP? Parang ang hirap eh. 12 pa nga eh. 12 pa yan, kaya nagpa-spice things up siya dito, no? Kailangan natin ang hangan, yung mga laban. At mukhang nararamdaman niya na may tao doon, kukunin ko yung C4. Nadampot ko. Ilang minuto na lang ang kailangan ko bago umikot sa mga sites. A and B. 45 seconds remaining. Nakita rin ni Sarungs. Nag-hesitate pa siya doon. May naatras ba ako o pupunta sa tubig? Parang either way, checkmate pa rin. Nowhere to go. And E-Arena had that under control. Yeah, E-Arena, pag sila ang unang nakahanap ng pitas, ang calm and collected ng mga round nila. Pero problema lang, pag yung Paramex, yung bigla na lang may advantage sa simula, doon nawawala ang mga plano ng E-Arena. Kaya kailangan talaga natin makita bakit pinili ng E-Arena itong mapang to. Kung hindi sila makakuha ng good start, ano ang adjustment? Sido, siya ang taga-good start dito ng E-Arena. Duren, nakahanda rin sa kabila. Yun na nga, nahanap na naman yung mga pixel angle sa ilalim ng bridge na ito. Trying his very least to go for the shot. Pero si Sai, nandito na naman. Napapressure na sila ng Paramex na malapitan. Dumidikit si Doren sa tubig. At si Sarun. Makikita ba si Sarun at si Suguz dito? Nagtatago sila. Pero si C1 ang nakita ni Doren. Maganda ang tutok niya. Duren, inaabangan ng mga tao pero medyo na-swipe niya. Hindi tumama dobles ang bala pero siyang tinamaan. Napabigyan siya ni Sugus. Yung mga kanina nagtatago, lumitaw na parang testigo. Kailangan nila mag-step up, mag-stand out. Strix again goes for a spray and Sugus goes for a wallbang. Dalawa laban sa tatlo. Sai, ready na ang kanyang scope. Wala pang pumapasok sa site na yon. Ayaw pa, nagkakahiyaan pa, iikot pa, long route pa, 50 seconds, tumitibok ang oras. Yaski, chine-check yung mga siwang dito sa may tulay. Yung C4, hindi nila malapit-lapitan, nahihirapan si Yaski. Yaski, delikado to. Delikado siya kasi si Sarun, nandun na naman, si Sugos pa nga ang mga kahuli sa kanya. At yun yung problema pag tumatawid ka doon sa bridge mismo, no? Kung may tao sa ilalim, kung may tao sa tubig, dalawang angulo ang kailangan mo bantayan. Strict still, may laban pa rin dito.
20 seconds siya may hawak ng C4. Pero wala na siyang oras maghintay, Vince. Kailangan na niya dumiretso sa site. Kundi tapos na tong round na to. 13 seconds. Saan ka pa papunta? Sai here with the contest. Pero E-Arena, tama tong ginagawa nila. Mapatay nga kalaban kahit hindi panalo na sila. But they'll confirm the kill and get the round to tie things up. Mapatay yung kalaban pero tandaan natin sila yung tie. Kaya natay nila yung score. Natay nung ties. Diba? Oo ka. Napatay yung kalaban. Ganon kalupit ang mga wordplay. So sila ba yung magiging titans dito sa mapang Ayan to? na, Titans. Kasi parang dragon na yan. Ang laki, di ba? Parang Titan. Gigantic. Pero lahat na lang. Basta tie, di ba? No? Gigantic, Titanic. Titanic. Huwag lang lumobo. May tubig eh. Oo. Actually, tama ka din. Ayun. Ayun si Strix. Ayun si Sarun. Bakit yung mga letter S yung mga nakakapatay dito? Wala eh. S eh. Super Saiyan talaga eh. Parang sinaniba ng Ultra Instinct. Ganyan, kalupit. Yung mga players natin ngayon, 1-to-1 exchange. 4 sa 4. Tingnan natin. Ang ganda. Letter S na naman ang nakapatay. Sa Runes and Sugus. Back to back ang kill. Puro mga S ang inuubos sa mapa. Sinong S na naman ang papatay kay Adrak? Binawasan siya at konti na lang buhay niya. 2. Hanggang saan naabot ang 2 mo? Makakabili ka ba ng chewing gum niyan, boss? Kailangan mo yan na para si KDG, especially if you're playing the festival map. Adrak, medyo kailangan niya ng rak-rakang MP. Spray and pray at makapag-lethal shot siya. Kailangan niya lang mag-stand tall and strong. Dito in Adrak, binigay niya na yung position niya and sa Ronks, getting the final blow pero nasira yung S-trick natin because of aimbot. Oo nga eh. Biglang ba't may aimbot si nakikisama? Kala ko kay Sarun na naman. Kala ko kay Sai. Wala. Napunta pa rin sa E-Arena daw ang lead natin pagdating natin sa swap ng side. So sila na ang sa blacklist dito. Tingnan nga natin ano ang pwede pag-gawin ng E-Arena pagdating sa may hawak ng C4. At tingnan natin rin yung score ngayon ni Sugus. 12 kills especially after that round. Imbotsi though, kaya siya pinapasok sa lineup na ito. Sniper ang galawan, naghahanap ng angulo. 2 snipers rin ang galawan dito ng Paramex. Duren at si Adrock, sina na ang papalag. At eto na, 5 sa 5, Sugus nasaktan ng bagya. Sipat! Imbotsi, nakikita niya may gumagalaw na kalaban sa siwang ng tulay pero si Duren na makakatapos kay Sai. 4 na lang ang mga players ng E-Arena. Imbotsi tumalsik na rin pero nakakuha naman siya ng Duren. Sa Runks, inaabangan. Sa kabilang panig ng tulay yung mga kalaban niya. 2 yan, boss. Pero nasaan ang C4? Nako, na-drop nila at hindi nila makuha sa tulay na yan kasi kapag ka lumapit kasi sa Runks, pwede siyang mapatumba. Kaya kailangan niyang mag-ingat dito. Strix, actually nakapatay. Yun nga, nag-isip sila kung kailangan pa ba i-smoke yan para makuha lang. Hanap na lang mga pitas. And yun yung habol dito ni Sarun na siya nga may hawak ng sniper. Kung ma-equalize yung numbers, laking tulong at yun nga ang magagawa niya. From 3v4, naging 3v3. Goodbye kay Flykido. At yun yung chance nila. Maka-push on through. Malapit na si C4 dito, Vince. 40 seconds na lang ang timer. Kaya pumipwesto na rin si C1 sa labas ng B. Yung lineup rin nung smoke para mas safe dito ang transition ng E-Arena. Safe na safe talaga. At mukhang ito na ang transition nila na kailangan natin makita through the smokes. Nagpakita na. Yaski, nakita niya si C1. Takes him out. Sugus na lang ang final guy. Strix and Sugus. Showdown. May smoke na pagitan. Pero tumayo si Strix dahil sakto. Bawas na naman siya. Tuloy na natin. Another tie score. Grabe. Pero para Mix Mythic ang makakatabla niyan. And E-Arena playing towards the round 11 Ducks, no? Ngayon, nasa kanila yung C4. Parang nahirapan sila when it comes to holding the C4 and picking that up kapag na-drop. Okay, nagiging problema sa kanila kung sino ang may hawak ng C4. Sila ang nahuhuli ng Paramex. Tikit daw ang labanan natin, 5-5. Kaya nga, first time tayo makakita na festival. Walang Pinoy team, walang Vietnamese team. At naghahanap sila ng forma dito. Strix daw, in position. Huli kagad si Sugus sa simula. At yun yung magaling dito sa Paramex eh. Yung mga long angles. Imbotsi daw, babalikan si Flykido na naman. Flykido na naman. And again, Snowman ang nilabas. Adrak, alam niyang may tao dito. Kren,
Lumabas na siya, nagtago sa kahon, sumayaw ng cha-cha, pinulikat ang isa. Adrak, hindi kinaya sabayan si Sarong. Strings. Again, goes for Mbotsi. Sai. Si Yaski ang pinutumba with a snipe. Sai then again. Magtatago dito sa may tren. Sai, kailangan mo itanim yung C4 para ma-pressure ang mga players na Paramix na i-defuse ya. Dalawa na lang naman sila. Kailangan nilang ma-eliminate. At again, close encounter. Muntik pang magbeso-beso tropa at yung final blow na punta pa nga Juan Duren. Ang labit ko masyado. Tiningnan talaga. Sure ba ako nakalaban to? Wait. Ay! Si Duren to. Ba't ka nandito? Bineso-beso niya eh. Hindi lang beso, boss. May mano po. Tiningnan pa. Ang ganda naman ng baril mo, ha? Anong skin yan? May show and tell. Ay, pero i-arena sila na naman ang nanguna dito. Pero dikit na dikit ang labanan natin dito. Vince kanina. Mas one-sided yung VF versus O2. Dito ngayon, map 1 pa lang. May palag na ang Paramix at E-Arena versus Strix. Isa sa mga stars dito ng Paramix. Siya ang unang mahuhulog dito. Laking bagay yan kasi si Imbotsi nakaporma. Nakapwesto para makahuli pa na isa. Duren gets the trade. Sige. But Paramix, now they're lacking the numbers at konti-konti nawawala yung mga miyembro nila dito sa B. At tignan natin kung aakyat ba. Sign nandito. Naku po, Sugus. Binabaril niya yung kahon. Baka sakaling may tumagos. Flight Kido, napalipad si Sai. Duren goes for C1. Duren goes for another Sugus. Ang kanyang target. Sa runk na lang dito na. Duren, sabayang bigkas. Kaya ko to na malapit na pero naunahan siya ng pitik. At mukhang sabi ni Sarong, sige, dalawa na lang kailangan ko patumbahin. Yung C4 nasa akin pa. 56 seconds on the clock. Pero uuluhin ko itong si Duren and Fly Kiddo. Once again, tech boss. Akala ko napa-time out sila. First time ko ito ma-experience, Vince. Yan First time ko makita. Naramdaman ko na rin ang tech boss. Nako, yung huling naramdaman namin ng tech boss, nako, hindi naging maganda. Medyo medyo ang pinakamalalang tech boss, ayan, shout out sa casters na sila Max at saka sila Kuko TV, no. Natapos ang araw nila ng alas 10 na parang dinaig mo ang game 3. Map 3. Map 3 tapos nagka-third series pa. Kahit dalawa lang ang naka-schedule. Oo. Tech Post 1 at Tech Post 2. Ganun ang nangyari. Tapos may Tech Post sa Tech Post. Yung nakita ko parang may Tech Post, may break, tapos may Tech Post in between the Tech Post. Pero sana okay lang naman ang lahat dito para sa E-Arena at sa Paramix. Gulat na na baliktad pa talaga ng Paramix, no? Konti-konti silang nawawala dun sa B. Pero naka-step up na naman ang ating Paramix squad. And sa totoo lang, Vince, parang para sa akin, yung Paramix, no? Yung team na medyo sayang yung standings. 1-3 nga sila, pero nakita natin yung mga ibang mga bakbakan nila, yung mga ibang mga matches, no? Especially against Kadiliman. Dikit rin eh. So, in another world, in another life, ganung klaseng peg, they could have done a little bit better sa standings, pero yun nga, kailangan talaga nila bawawi dito sa second half ng ating group stage. Kailangan talaga nila bumawi kasi syempre, if gusto talaga nila na makaabot sa top 2. And who knows kung saan nga ba gaganapin yung venue, no? Kasi merong usapan dito, ito mga chika, di ba? Gusto niya ng mga chika, di ba? Chismis. So, ang narinig kong venue dito, no? Una talaga, it was initially Vietnam. Okay? Pasok eh. Pasok kasi yung top 2 ng Vietnam. Pero, merong bali-balita na baka sa bansa ni Paramix meeting ganapin yan. At feeling ko, yun ang alam ng mga players natin. At hindi natin alam, baka magbago ihip ng hangin. Baka dalihin yan dito sa Pinas. Baka. Pwede naman mangyari. Ang rami nating iba't ibang region. Kita mo, merong Philippines, merong Malaysia, merong Thailand, merong Indonesia, merong Vietnam. Pili ka na lang. World Tour sa Southeast Asia. Baka yun yung mangyayari sa Crossfire Legends, to. Oo, World Tour. Abangan na natin, ha? Eto na yun eh. Inuunti-unti lang nila, Dax. Kasi, di ba, after ng, sabihin na natin, sige, China, powerhouse. Meron ng Vietnam, standalone. Tapos yung Vietnam, magiging parte ng Southeast Asia region. Malay natin, magkaroon ng North America, ng Europe. Ayun ang World Tour. Di ba? Grabe. Parang mga ibang bang-bang talaga. Yung ng Crossfire Legends natin talaga masaya. Pero Imbotsi, okay. Fly Kido does catch Sugus to start things off with.
Utility muna dyan, nakabantay lang si C1 sa ilabas at habang tayo nakabalik na kagad sa action natin, ang Paramix ang ready talaga. Diba nakikita natin minsan, nawawala ang momentum ng mga teams. Ang Paramix, tuloy-tuloy pa rin after that round win a while ago. Tuloy-tuloy pa rin talaga. At syempre, yung bakbaan natin at palitan dito, ha? Kahit Paramix with the tech post, talagang tuloy na tuloy pa rin talaga yung momentum nila, no? And kahit may bulag doon, talagang hindi nagmimitis yung mga tira. Say again. O, di ba? After ng tech post, ito na talagang timeout. Legit na to. E-Arena calls this. Kasi Paramix meeting kayo na makakalamang. And mukhang ito na nga. Timeout official for E-Arena. They have to regroup. They have to stop the momentum of Paramix meeting. At binigyan nga sila ng close fight dito ng mga Indo. At sabi nga natin dito, may chance na baka nga sa Indo ganapin yung CFLC playoffs, di ba? So, kaya nag-i-step up yung mga Indo teams like Evos and Paramix. Kaya pala, nagkagana bigla dito ang Paramix. And yeah, Paramix as a team, no? First week, nahirapan sila. Pagdating ng second week, mas nagising na sila. At yun nga yung nangyayari ngayon eh. Biglang nagmamature ka nilang gameplay, biglang lumulupit ngayon. And itong time out na to ng E-Arena, kailangan nila kasi sila yung pumili ng festival. Pero nangunahan pa rin sila ng Paramix na kanina pang ginagawang close game tong laban na to. Diba? Ganun. So, ano ba ang kailangan ipakita dito ng E-Arena para mapigilan yung momentum? Kasi, ano for them, di ba, nararamdaman nila na itong Paramix medyo higil. May parang gustong patunayan to eh. Pero if ever na gusto talaga nila patunayan na kailangan nyo maka-top 2 para makapasok sa playoffs, I mean, ilang panalo kailangan nilang harapin. This is their first match of the week. And for Paramix, no, na nakalista pa na laban between them and Heartfire. And Heartfire, isa sa mga teams na mahirap ibagin, na tinalo nila ang E-Arena noong hindi pala. Tinalo pala ng kadiliman ng E-Arena ng Day 1. Sila pala yun. Yun pa, may kalaban pa silang kadiliman sa future nila. Pero one match at a time ang magiging modus dito ng Paramix. And speaking of Paramix, ito naman tayo yung 3-2 split na gumagana pa kanina para sa kanilang depensa. Kita natin, no, yung mga rifles talaga yung nakatambay dito sa B. Si Doren lang ang naghahanda. Hindi nila kinukontest ng gaano yung E-Arena. Handa sila mag-play para dun sa site. Sinasay, sige, makakapwesto naman. Pero ano magagawa mo sa position na yan? Fly Kido alongside Adrock. Nandun lang sila left and right. Pwestong-pwesto. Isa rin nasa likod ng tren. Nandun si Yaski. Habang talaga naghahabol dito ang E-Arena. Chillings lang dito ang Paramix. Happy to stay, happy to play. At kung sino man biglang sumulpot, yun yung unahin nila. And now, Yaski goes for inboxing. That's the first casualty of this round. Mukhang spray and pray ang gusto niya. Hindi pa nakontento sa isa, gusto pa dumalawa. C1 nakatanggap ng damage. Like Kido, siya yung nag-i-spray pero nabigyan siya ni Saru. Sugos, umakyat na nga siya sa may bandang kahon. D-side checking kung may tao nga ba. Sugos, alam niya may tao, hindi pa nila matatanim yung C4. And then again, crowded ang dance floor. Bawasan natin ng konti, mag-crowd control tayo dito. Duren ngayon, umalis ka muna. Isabay mo si Yaski. Nag-spray ako sa may smoke, kumonekta naman, lumabas ka pa. And that is why may chance ang E-Arena na i-planta at manalo sa round na to. And Strix out, it's all up to Adrak. Nakatingin kay Adrak at ayun na nga, manguna siya sa isa. Pula na rin si C1. Mukhang nakapwesto doon si Sugos at 7-7 na nga to. Dikit pa rin ang unang laban natin dito sa map number 1. EA versus Paramix. Yun nga, no? Parang sa vibes ng ganito, pwede tayo mag-map 3 kung ganito kadikit ang second series natin. Sobrang dikit talaga, man. 7-7. Pwede nga tayo mag-timeout dito eh. Pero, ito medyo bumabawi sila kasi ang aga naman ng ending. Tinapos, pinagbigyan tayo ng Vanguard Familia. Tapusin natin ito kagad. Pero, parang hindi, ganun yung naging narrative ng Paramix meeting. Nung katapat nila yung E-Arena for the first time. Pero walang festival noon. It was Power Supply and Black Widow. Ngayon, di ba? Usually stomp 6-10, 2-10. Ngayon, tabla 7-7.
nagte-take notes ang Paramex. If they're gonna be facing E-Arena, no, ilista nyo. Nahahatakin namin sila pababa para makaangat ng scoreboard. And you have to watch out. Tingnan natin kung hanggang saan nga ba yung effort because after this, how many rounds or how many days na lang natitira for them actually. Meron pa silang 3 matches upcoming if ever. Kailangan nila mapanalo yun para magkaroon ng shake-up sa group stage na to. Yun nga eh. Ang rami nilang chance pero kailangan talaga silang mag-succeed sa lahat ng mga chance na yun para may pag-asa sa playoffs mismo. Si Iwan, ayan na nga. E-Arena, makakuha ng isa. At pinapansin nila kung may taong nakatago sa sulok. Ayun rin, Sugus. Tamang checking of the corners ng E-Arena. Dire-diretso na lang dito sa B. At ito talaga, isa sa pinaka-convincing rounds na galing sa kanila. It's Yaski doing some damage. Sige, pero naikutan na siya. And E-Arena, back to winning ways sila na ang nasa lead dito. E-Arena right now, they have taken the lead. E-Arena, what can you do to finish this? Kasi kung ako yan, takalamang na ako, gusto ko na ng 2 pang round na panalo. Kasi kung hindi, at tatabla na naman to, there's a possibility we're gonna be seeing overtime. Ayaw na natin ng overtime, sabi ng E-Arena. If we can finish this just like that, isang malupit na 1 click, bumagsak kagad isang player. Adrock ang naging casualty of war. 4v5 situation. Sugos, nagtatago through the smoke. Aakit pa siya. Tinitignan niya kung bakante yung A. Tamang check lang. Merong binatong popcorn, pero nagkalat lang siya doon. Sarungs! Harap-harapan men with the smoke kaso medyo umadvance na yung kalaban niya. Kaya nakadalawa si Clyde Kito, almost 3, and Botsi shuts him down. Yeah, and Botsi, handa rin siya. Gusto niya ituloy ang nagawa niya doon. Si Siren nakapwesto sa parehong sniper. Isang angle na tinitingnan. 3v3 pa nga si Yaski. Nakapwesto na naman sa likod ng B. Pansin nila si C1. Mukhang nate pa nga tapon Molly para mahihirapan ang Paramex tulungan dito si Doren. So, lahat nakatingin kay Doren. Yaski though, gandang covering fire yan. C1 goes down a Botsi. Nahuli rin si Doren. Triple kill pa nga. Pero pulado na dito ang E-Arena. Ang hirap na nila mag-pick dito. Kahit isang bala ng rifle, wala na rin. But Sai! 1 shot! 1 kill, a much needed one. Pupesto na rin. Gusto sana makatrade ni Yaski. Pero delikado to. At ang E-Arena, makikita na pwede na sila pumesto sa B. Eto na, B. Hindi na sila mag-aasaya pa ng oras. 35 seconds remaining. Sai and Imbotsi ngayon binabantayan ang side. Sai goes out. Imbotsi na lang titira. This is gonna be a 1v1 situation. Hinahanap ni Yaski ang uling guy. Tumaligod siya. Chinek niya bawat corner. Pero matakot ka. Boy, nasa likod mo pero tinabahan niya pa! Si Imbotsi! At makakapag-defuse pa siya. Isa na lang ang nasabi ni Imbotsi to Dax. Imbot sa imo. Ganyan, magmukhang aimbot, boss, yung spin, yung shot, at tamang-tama, lumalapit pa ang kalaban niya. At sige, na-clutch, pero magkatayo mga tren yung Paramex, ganun, kadikit na naman yung aksyon. Pero kayang-kaya yung 1v2 na yun, Vince, pulado na sobra yung E-Arena. Tama yung call, mag-play sila ng B, pansin nila yung last member ng kalaban nila, pumwesto sa labas ng A-site, pero okay lang rin eh. Kasi nakapwesto rin, alam kagad ni Yaski kung saan tatago yung dalawa at yun yung nakatulong sa kanya para manalo doon sa 1v2 na yun. And kailangan pag-usapan yung mga nakita nating eksena. Medyo nakakakaba yung 1v1 situation na yun pero naging pabor sa mga EA. E-Arena right now. Sabi nila, men, kaya nyo na to. Anong gagawin natin? Ito. Oh, kita nyo yun? Diba? Kung mare-repeat natin yung ganyang performance. Shoutout kay Blade. Ayan, yung pangalawang player dito ng E-Arena, diba? Coach ng Vanguard sa Group A, player ng E-Arena sa Group B. Sangka pa. Ganun. Multitasking ang kuya mo. May ulo pa nga. So, E-Arena, 8-8 ang score, ha? Medyo nakakakaba. Yung mga bawat palitan nila dito, parang overtime to. Niluluto lang talaga. Kanina pa yung pagluto to. Kaya sobrang sulit talaga ang oras natin. 8-8. Parang pwedeng mag-OT but E-Arena immediately. Dalawa sabay pa ha. Si Imbotsi at si Sai. Sabi nila 1, 2, 3. At bigla na lang pareho sa B at sa A. May napatumba sa Paramex side. So Sugus, may diretso na rin. Set up ng utility para ma-smoke out yung angle dito sa may trend. At nahihirapan yung Paramex tumulong oh.
Molly, sige. Sarun, nakapwesto. Tamang tungtong lang dito para kay Adrock. Pero walang magagawa sa numbers mismo ng E-Arena. Sila nakapwesto na. Ayan. Nako po, match point ang E-Arena this time. Mukhang kailangan pa nilang mag-focus dito. Ano ang kailangan nilang gawin dito, Dax, para ma-solidify ang isa pang panalo? Kasi kung magkakaroon pa ng momentum ang Paramex, palitan na to every round. Blacklist, global risk, kailangan mo lang ma-off yung kalaban mo, kailangan mo lang sila ma-shutdown, pero festival map, sobrang dikit ang lagkit talaga ng mga players natin dito. Pinagpapawisan na sila. Kahit ang E-Arena, yung isa na yan, hinahanap pa nila. Kahit si Sai, kahit yung isang katawan na mapabulagta niya, malaking bagay na yun to start or to kick things off in this festival map. Wala, playing safe muna dito ang Paramex. They know they can't afford to lose a member early at yung E-Arena, masasabi natin pareho lang rin eh. Ayaw nila matalo dito kasi una, map-pick nila, pero pangalawa, mag-overtime talaga tayo. Kung manalo pa ang Paramex sa round na ito, 9-8, the closest festival map we've seen dito, CFLC. At si Mbotsi, ayun nga, diba? Pansin na niya, may taong nakatago doon sa site. Nakita niyo yung nade tinapon galing sa angulo na yon. At Mbotsi, peeking muna dyan. Pero mukhang papaback off siya. Tamaan na rin, 66 HP. Kung sino man makikipaglaban sa sniper, doon magiging alanganin to. Flashbang, pinaghahandaan na. Gusto na mag-peek ng E-Arena. Sugos rin, spray lang ng spray kung sana may matamaan doon sa kabala. Pero wala makuhang space dito ang E-Arena ngayon. Si C1 tatago muna, alam na niya. Si Doren naka-crossfire rin. Crossfire indeed, that's the name of the game. At mukhang eto na, si Doren tumatapak sa apoy. Make or break situation, walang pwedeng magkamali. One body's drop means an opening for Strix and Fly Kiddo. Nakadalawa kagad pero bumawi si Sugus ng isa. Dalawa pa nga. Buy one, take one deal. 3v3 to Dax. Medyo nabubulag yung mga players natin pero grabe yung focus. Walang mintis. Yung mga smoke natin dito nakakumple at mukhang busy si Sai dumayal, dumutot ng C4. Walang naka-oras-oras and Sugos to step up! So strong right now! 3K na nga siya dito. Siya ang nagdadala ng round na to para sa E-Arena. Kung paubos na yung oras at Sugos! Sumusugod ka pa! Huhulihin ka niya! 4K na nga! And Botsi and the rest and a 5K and ace to end it for E-Arena! Taking Festival 10-8. 5 ang napatay ni Sugos doon. Sabi niya, ako na bahala sa lahat. Man, what a way for Sugus, diba? Headpat ka ngayon. Ang galing mo, idol. Diba? Good job ka sa akin. Yung good job nila, headpat eh. Diba? Inace mo, inubos mo yung 5, 5K. Diba? Ang gandang ending nun for E-Arena at naipanalo pa nila. Si Mbotsi pala yung hinimas. Pero Sai, Mbotsi, Sugus, C1 and Sarong, they definitely deliver and that is why E-Arena definitely is on top of their game. Nakaka-pressure lang yung ginawa ng Paramex meeting pero hindi sila mapipigilan and that is why they get that W and fireworks in the festival map. Oo nga. Isa sa pinakamalupit na matches natin sa araw na ito at E-Arena. Napanalo rin nila ang map pick nila with a 10-8 standing. Sige, natapos tayo with that ace, with that 5K. Pero talaga Vince, back and forth nakita natin for the first few rounds Makakuha ng isang E-Arena, babalikan ng Paramex. Yung Paramex nga, nakakuha kagad ng dalawa doon Pero eventually E-Arena, naalala nila ano yung magiging plano dito. Makakuha ng mga early kills, mapalagan yung Paramex bago sila makaset on up. At yun yung naging kwentuhan talaga ng first half natin. Bigla na lang 2-2, naging 3-3, naging 4-4, hanggang talaga umabot tayo doon sa dulo ng laro mismo, hanggang sa huli, may laban doon ng Paramex. May laban talaga. Medyo kinapos lang. And with that presence, no, Dax,
na-threaten ang E-Arena na parang ito ba ang 100% ng Paramix Mythic? Kasi kung seryoso na sila, hindi natin sila pwedeng hayaan na makalamang dito. Kasi sayang yung mga rounds na ipinanalo natin eh. And that's why they have to put a stop. And I believe, aside from them putting a stop sa players ng Paramix Mythic, they have to put respect towards their name. Kasi even though they're Indonesians, talagang, oo, medyo nag-struggle sila sa mga first 2 weeks natin. Pero kita mo naman, they are coming back with a vengeance. And parang kung kaya nilang linisin yung game na to, walang duda, kaya nilang kaya nilang bigyan ng takot yung mga kalaban nila, even Hardfar, even Kadiliman kung sakali, di ba? Pero nice try for them. Pero meron pa naman tayo isang mapa. So baka doon makabawi yung Paramex. Kasi i-arena map to eh. Paramex, sila na yung pipili ng desert eh. Oo nga, nakita na natin paano sila maglaro ng desert, especially nung kalaban nila yung KDM last time around. It was 7-10 in favor of KDM. Sige, pero yun nga, di ba? Paramex, maraming sayang. Maraming close game. Pero doon kailangan na nila makuha yung mga panalo from this point on. So, reverse sweep, kailangan talaga in the cards here. Yung last round lang, Sugos, grabe. Kala natin, mukhang mag-overtime to. Naka-2K kagad yung defenders ng B ng Paramix. Wala nang oras yung E-Arena. Pero wala eh. Nagawa pa rin ni Sugos ang lahat. At kita mo, kaya pala siya ang on top ngayon. 25 kills, Vince. 25! Grabe. 25! And yung 25 na yun, yung 5 na yun, sa last round pa nangyari. Dapat 20 Tama. yan. 20. Naging 25 dahil sa isang round. Okay ka. Palong-palo eh. Palong-palo si Sugos eh. Kaya kala ko papaluin din siya sa ulo eh. Pero hindi. Nag-perform ang kuya mo. Diba? Muntik pang mag 9-9 yan. Muntik pang overtime yan. Pero kailangan na mag-step up ni Sugos, no? Kaya ikaw, boy, saludo. Ang E-Arena sa'yo, ang mga EA. Kita mo yan with that posture. 25, 11, and 4 assists. 3 headshot pa nga yun, ha? And with the damage of 2,414, yung average damage niya umabot ng 134. Kaya Sugos, you're the guy, you're the MVP, the ace of this game, and you put an ace bago matapos yung map na ito. Siya ang hard carry ngayon ng E-Arena. At talaga, saludo kay Sugos dun sa larong yon. May mga good performers rin naman dun sa Paramex side. Ito nga, pag-uusapan natin yung head-to-head natin. Si Strix, naka 13 kills, so naka 2 multi-kills, 1.9k damage. At parang yun yung naging sayang para sa Paramex eh. Marami silang damage dealers. Marami silang napulado sa E-Arena. Pero players like Saron, na nabuhay sila. Naka 14 kills pa nga dito si Saron. Grabe yung disparity nung damage kahit isang kill ang agwat dito na pabor kay Saron pa nga eh. Oo. Ganda ng comparison nila. Glenn and Sarungs, di ba? Nagkatapatan. Pero kung average damage lang pag-uusapan, total damage, lamamang. Etong si Tropang Glenn. Then sabi ko nga, we are now going towards the desert. Pinili to ng Paramex Mythic kung ang E-Arena ang pumili ng festival map at dikit yung laban. What more pa kaya kung Paramex Mythic sila pumili ng map na to and baka sila pa yung makalamang. Oo, panitan. Parang nagva-volley, nagrarally lang sila na parang badminton or volleyball if ever. Pero once na naka-overtake sila, pwede nilang ma-close to with a similar score, 10-8 or probably first overtime of this series. Paramex Mythic medyo pinagpapawisan na kasi pwede mag 2-0 or mag 2-0 ang E-Arena kung hindi sila mag-step up. At yun nga, yung desert map na to, ito yung sana yung map number 3 ng Paramex at ng E-Arena dun sa unang outing nila. Uy, Mystic! Ano yun? Ano yun? Ano yung pumaypay? Vince, ano yan? Ano yung hawak nila sa E-Arena? Oh! Ang cute! Ako ay na-distract. Yung ano yan, yung parang dragon na palagi pinampupukpuk sa ulo. Ganyan yan. Ewan ko, parang Magic stress tool nila yan na okay, kailangan kong paluin yung ulo. Ganun ba talaga yan? Effective naman kasi nag-work naman. Nanalo naman sila ng mga rounds eh. Okay lang, wala siyang tatong sisiyo pero dragon kung dragon talaga. At tingnan nga natin, isasabi ko daw bago ako ma-distract, yun nga yung map 3
ng E-Arena at Paramex sana. Pero hindi nangyari kasi na 2-0 ng E-Arena yung kalaban nila nung week number 1. Mauulit pa yun! Magiging ganun pa ba ang kwento o mababalikan ba ng Paramex na sasabihin nila, ito sana yung mapa namin nun. Desert is the way to go. And sa totoo lang, ito, syempre, praktisado na ng parehong teams natin. At kahit ito, mapik ng Paramex, Vince, nakita ko yung unang outing ng E-Arena versus Kadiliman sa Desert, diba? Nag-OT yun. Yun yung first overtime natin sa tournament mismo. Baka mangyari pa nga yung same success para sa E-Arena habang tayo magsisimula na. Sisimulan na natin with the smoke dito sa may double door. Medyo kinubli lang nila yung paligid pero sabi ni Sai, okay, dadamputin ko na yung C4 kasi panatag na ako na pwede natin i-rush yung kalaban natin. A or B, pick your poison. Meron mga nakatoka dito sa may B site, meron din nag-aabang sa may A. Nako, yung mid natin ha, medyo blind spot. Pero tamang tutok lang sa double door. Walang tao doon. Maliban kay Adrak na medyo maganda yung pwesto at hindi siya tinatamaan dito. Sa room, nakaabang. Papasukin mo ba yung pinto na yan? Nagbabato ka ba? Pero ito, binato, flash sa mata ni Sai na medyo nabulag. He counters again with some flash of his own and 9 noise. Parang A yata kiniklear nila, no? Ano lang yun? Decoy lang yun. And I think, B yata talaga gusto nila puntahan eh. Yep, E-Arena, diba? Andyan na nga si Noise. Sa Paramex naman, na Fly Kido pa rin ang kailangan natin pansinin. At yun yung sinasabi ko, no? Yung 6-man rotation ngayon ng E-Arena pagdating ng festival, si Emotsi, diba? Yung naglaro ng sniper. Ngayon, kailangan nila rifler, kailangan nila tag-entry. At si Noise, welcome back! Nahuli niya si Duran dyan. Adrak rin. Makikipag-trade. Pero habang nangyayari to, ang E-Arena ang pupwesto dito sa B. Okay, B-site ngayon. Ang pwestuhan nila pero hindi pa natatanim ni Sai. Drinap niya ang C4. Ay, hindi. Natanim niya na pala. Kala ko nabulagta kasi konti buhay niya eh. Pero 33 seconds remaining. Sai ngayon na may 4 kantos. Ganon din si Adrax ha. Paiklian ng buhay. May konting bulag. May smoke pang kasama. Strix na tamaan sa ulo yung isa. Si Siwa na bumulagta. Fly Kido goes for sa rooks. May sweep. May kalaban pala. Pagtingin niya, bumulagta na siya. Langit pala ang kanyang nakita, and Fly Kido makes bodies fly plus a defuse to end that off. Sweet round. Abot ang 7 seconds. Kung lumipad ang katawan siya rin, palipad-lipad rin eh. Tumalon pa nga! Papasok nung site pakatapos ng reload. Gandang timing doon para sa Paramex. Nahuli nila yung E-Arena, especially na hindi sila handa doon sa gitna ng mapa. At dahil na doon Paramex, gandang retake, gandang start para sa Global Race mismo. Sai babalik na naman sa pwesto niya dito sa double doors and malaking bagay rin. Uy, Suguz! He's back! Sasabihin ko na sana kanina, unang napatumba si Suguz. So, pinabench muna siya 1 round. Pero ito, second round into the action. Balik kagad ang Mr. 5K natin. Suguz, sumusugod na naman. Naghahanap ng aksyon. Naghahanap ng kalaban. Tingin sa baba. Ayun na! Huli na yung sniper! At ito na naman tayo! Inapakan ng E-Arena para makaplay ng B. Ayan. Dax, ang gulo ng B natin pero malinis na. Nililinis to ng E-Arena. Itinanem yung C4 sa may ibabaw ng karton at dinedepensahan nila. Lahat ng mga players ng Paramex ay papunta na. Shoutout kay Eagle Blue sa pag-follow sa aking Black Cap. At eto na! Si Sugus! Niraratrat niya yung kalaban niya. Kahit may smoke yan, hindi kami takot. And E-Arena. Wow! They tied the series. And we're gonna go towards the round number 3. Diba? Yun yung diferensya pag buhay si Suguz eh. Andun sa pangalan, Suguz, Sugod. Dire-diretso lang. Tapos may 9 noise ka pa ngayon na mas malupit pa mag-entry ang E-Arena. Yun yung nangyayari pag nag-rotation sila eh. Mas agresibo na ang E-Arena. Mas komportable rin sa mapang desert mismo. At si Sai, kanina pa siyang tagabantay ng mid. Utility muna galing kay Fly Kido dun sa kabila. Pero matatakot pa dito ang E-Arena. Ipit ang sniper pero yun na rinig kagad ni Fly Kido. Maraming kalaban. Trade kagad dito at pwesto na ang Paramex sa kabila. Ngayon, Paramex Mythic is making sure na walang pangapasok o lulusob ng mga players ng E-Arena. Oo, nahuli na si 9 Noise, Fly Kido, naging kapalit. And again, sabi ni Simusikip, baka may tao sa taas, spray ko pataas ang aking AK. A-short natin dito medyo congested. 2 players, Strix, kailangan alam mo.
Napapunta na dyan dapat ang mga kalaban. And I believe, iikot yung mga players sa B. Sino nakatoka dyan? I believe it is going to be Duren. No? Na umiikot, papunta sa may bindang gitna. Medyo maluwag to. Sabi niya, walang tao doon. Balik ka doon. Duren, kailangan may spotter tayo. Kailangan may nakatoka. At mukhang ang sabi ni Duren dito, mag-aabang ako sa Gedli while Sugus slowly approaching dito sa B-side. Dumaan sa may double door sa gitna. Nakita niya si Adra na nakatayo. Akala ko AFK. Men, ang ganda. Steady ang baril niya. Hindi nakatingin sa screen at sabay pa nga nakapasok rin yung E-Arena dun sa B. Suguz na naman. The tip of the spear talaga. Siya ang sharpshooter ngayon ng E-Arena. 3K kanina, 4K na mga ngayon. Grabe si Suguz dito. Grabe talaga, man. In E-Arena. Wow, nakukuha nila yung snowball. Pero if this is gonna be a paramix nung festival map, no? Naniniwala ako na somehow kaya nilang itabla tong score na to. Even though na, oo, nakakuha ng E-Arena yung momentum, pero kung magsistep up ang paramix, pwede nilang i-tie out to. Kasi if they're gonna be doing so well as the defending side or the global risk, rather, kailangan talaga na i-eliminate nila yung mga members ng E-Arena before they touch itong site, no? C4 holder, kailangan nyo mapabulagta, tapos bantayan nyo ng mabuti yung C4. Yun ang pinakagusto mong gawin. Pero muna sa mid dito, ang Paramix ngayon, E-Arena, nagbabantay na naman, smoke muna dyan para makaplay. Flashbang pa nga, may molly pa nga sa gilid ngayon. And E-Arena as of the moment, pinapresyo lang nila sobra-sobra yung A, pero ngayon ayaw talaga mag-peak ng Paramix eh. Delikado raw, ganun karaming tao, at ang E-Arena, puro ingay lang, back off muna sila dito. Ayan. Sugus right now going towards the door. Iikot siya papunta sa gitna. B yata ang gusto nila i-take Dax. May nakatokang isa dyan, si Adrak. Pero kailangan niya magtokang ng tropa. Teka lang, sa likod ng pinto may nagtatago. It's Duren. He goes back kasi si Sugus nakita niya. B is quite hot. Anong gagawin ni Adrak dito? Yung mga tropa nasa A pa. Papunta pa lang ng gitna. Merong spotter doon pero nahuli si Sugus. And now the members of the E-Arena is gonna try to plant those C4, pero nasaan ang C4 holder side? Kailangan mong lumapit. Nasa iyo ang C4. I-dial mo na 28 seconds. Pero hindi ko na kailangan i-dial yan dahil kaya kong ubusin yung mga players ng Paramix. Kahit nasa ibabaw pa ng butas yan, walang problema dyan yung C4. Kailangan natin ma-recover. Buti malapit lang. You have to plant it. 15 seconds. At yun na nga, na-plant na rin dito ng E-Arena. C1, magandang mga angulo. Pero siya ang kailangan bantayan dito sa sulok. Si Saro nag-iingay at wala talaga si Styx, hindi handa. E-Arena na naman pinagana tong B-side take na to. Kanina pa sila dun sa B, Vince. Nagiging objective, nagiging plano. Huwag na tayo mag-A. Parang unggulo sa A. B is the way. B is the way. Tama ka dun, Dax. Kaya mukhang hindi na sila nagsayang ng oras. May lahat, pati Paramix speed, parang naka-all in sa A. Tapos, yung isang smatter nila doon, kung napabulok go na tayo. Huwag na tayo magsayang ng oras. Natawag at napukaw na natin yung atensyon ng Paramix. Taka natin silang ilure. Papunta sa B and we eliminate them. Kaya nakapwesto ng maayos ng E-Arena and then they go for the finish. Nalaglag pa nila yung C4 Dax pero hindi ito napigilan ng pagtatanim ng E-Arena, and that is why they conquered that round. So, para Max meeting kala ko makakahabol pa, pero mukhang pinapako na yata sila ng E-Arena dito. No, nagagawan talaga ng paraan ng E-Arena pagdating sa post plant dun sa B. At dahil lang dito, sige, sa simula pa lang E-Arena nag-iingay. And yun yung exciting part sa E-Arena eh. Ginagamit talaga nila yung oras nila. Simple pa rin yan para kay Sugas at Kisaron. Ito naman yung mga letter S. Pero Fly Kido, saan ka nang galing? Ginulaga, ginulat yung E-Arena dyan para makuha yung mga trade. At kaya pala ayaw natin mag-AA. Yun yung mga nangyayari. Pit play from Paramix. Critical right now, Vince. Kasi nahulog na ngayon yung C4 at ang layo pa ng mga miyembro dito ng E-Arena. Ngayon, chinecheck nila, bawat kasulok-sulukan dito, dalawa ang bumulagta on all sides, no? C4 natin dito, nabagsak. Paano kukunin ito ng tatlo? Dalawa na kagad nakapwesto. Naku po,
Parang ito na yung trap na naka-layout, di ba? If you're gonna be defending, you have to guard that C4. That's what I've said earlier. Pagpasok ni Noise, hindi siya na mag-aaksaya ng oras, pero nagulat siya, dalawa pala doon. Meron sa may Getty, Iwan and Duren na lang nakitira. Masyadong malayo si Duren. Na-recover pa ni C1 yung C4. Sa may gilid niya, nakaredy na ang double. Talon-talon na parang kuneho. Hindi gumana yung bunny hop sa double barret. Hindi pala double barret. Na double pistol. Double barrel pala. Nito Double barrel, double shotgun. Oo, yung Barret na aking naman, bobos. Barret eh. Dalawang sniper, malupit yun, Vince ah. Angas nun. Double barrel, no? Tik isang mata yung nakascope. Oo, tapos yung sa nakamount doon sa shoulder, doon sa balikat mo. Parang kang ano, parang kang Terminator. Parang Arnold. Thumbs up ka dyan, boss. Pero yun nga, di ba, para mix. Big step up galing kay Flykido. 9 kills na nga siya. So, talaga mga MVP, no? May Sugos na 10 kills. May Flykido na 9. May 9 Noise na makaka-first kill nga papunta dito sa A. At gusto talaga bigyan ng E-Arena ng pressure tong A-site na ito. Ito na naman tayo. Through the smoke to rin. Papatay si 9 Noise. Si Sugos gusto sana makakuha ng trade sa gulo. Naghahanap lang siya ng angulo within the smoke mismo. Si Yaski rin nagbabantay dun sa short. At ang Paramix, handang-handa talaga pagdating sa A-site. Ang ganda ng angulo nila. Si Saro lumalaban pa rin. Pero Vince, hindi na nila kaya to. Mapapa-back out mo ng EA. Naku. Dalawa kagad ang nawala sa E-Arena. And C1 right now tumatalo na hindi niya pa makita kasi ang taas ng pader. Kailangan niya umakyat. Wala nang kalaban doon. May smoke siya sa may gitna. Pero kailangan niya umatras. Kasi umaabante na bounty yung kalaban. He got the C4, kaya kailangan mag-ingat ni C1 dito. Kasi na-recruit din sa room. Sino bantay sa A? Wala. Mapunta na doon yung mga players inside. Si Doren ang puntirya. So malinis to for E-Arena. They had the sites covered. Pero ito si Flykido, si Sarong ang puntirya. Tinapos lang niya. Ganun. Oo, tinapos lang eh. Sabi ni Sai, ako na bahala dyan. Biglang nag-drop down. Alam nila pulado na si Flykido dyan. At E-Arena, grabe yun, no? Na tamang call na mag-back out muna. Bigla na lang sila nakahanap ng angulo dun sa short. Pinalik nila yung long muli. At dahil lang dun, no? Yung mga in and out mismo ng E-Arena, yung mid-round, para bumalik sa execute patungo sa A. Si Siren na naman, pressure puntang double doors na patalon pa yung para magsisimula pa lang. Right now, medyo ang momentum na pupunta sa E-Arena kahit paano, pero para Max Mythic, kailangan sabayan to. Kugus, tirarat-rat, dito yung pader, pati may mga usok na. What are they going to do? Dinato na nga nila yung pain. A-site medyo occupied. Meron ditong Molly, nagliliyab pa. Dalawa, it's gonna be Duren and Sticks. Back again, alam niya may tao doon. He was forced to go down dito sa may ilalim. Nagpilitang magbato ng granada na may kaluluwa, and C1 pops in Flykido. Who's gonna be the next victim? E-Arena taking this slow. Adrak, chinecheck niya kung may tao sa A. May sugatan doon. I believe this is C1. Chinecheck niya kung pwede ba siyang gumawa ng eksena para mapuwersa yung mga players na para Max Mythic. Again, nandito na yung mga utils. C4 gonna go and plant. Sabi ni Sai, hindi na ako magsasayang ng oras. Sumasayaw na Chacha dito. Strix goes for Sugus. Medyo bulag lang pero nagawa nilang i-deliver yung package. Hello there, sir! Oh. Hello. At kita mo kung saan nakatamin yung C4 daw. Planted siya papunta dito sa long angle. Binantayan rin nila yung pit mismo. Pero habang niya ito, Adrak! Oy, ano nangyari? Adrak! Kalaban yun! Si Noise binigyan ng libre at E-Arena pang-5 na. Nakakalima na and mukhang ito na ang maganda for E-Arena. Medyo nag-iinit na sila. Okay, E-Arena, medyo nabigyan lang talaga ng mahirap na bakbakan dito sa festival map. Pero if we're gonna be talking about desert, neither of them played this, diba? Together. Kasi decider map dapat to eh. Pero nung numero, sabi, parang E-Arena map pala to. Kahit pinili to na para Max Mythic, papahirapan namin kayo sa map of your choice. Kung sana pumili na lang kayo ng ibang map, nako, baka nagka-chance pa kayo. Pero just like Festival, no? They had a really great chance. And E-Arena this time around, they're denying the chance, the probability of para Max Mythic to somehow snowball their way through victory. How can they seal this off? Wala pa masyado nabibigyan dito. Eto, Strix, imigot na ng bagay, muntik pang magkaroon ng palitan. Yun nga, diba? Sa E-Arena rin eh. Pagdating dito sa desert, nakikita mo mga
mga classic play na makakasplit up sila, may maglalurk, papunta ng tulay. At kita rin natin, yung mid-control mismo, hindi gaano nagagamit ng Paramix yung gitna ng mapa kasi sa simula pa lang, nagsasabi na sinasay na hindi, amin to at mag-keep sila ng isa na naka-post up doon na malapitan. Speaking of ito, malapitan nga, Fly Kido, wala ka na ngayon. Sugus, ready for action at si Sugus talaga eh. Yung star of E-Arena dito sa araw na ito. C1 din, hindi siya magpapatalo sa teammates niya. Adrock goes down. Si Sugus, nakalusob pa ha. Nasa labas, nahuli na nito rin. Saro na bantayan. At mukhang 3v3 pa nga. Kailangan mag-ingat ng E-Arena dito. They have to be careful. Right now, E-Arena, kahit paano naitanim nila yung C4, Duren ang nahuli. So, dalawa. Ang kailangan talaga mag-ingat dito, Dax, will be Strix and Yaski. Naganda yung pwesto ni Ninoys, no? Inaabangan niya baka may bumulaga dito sa may butas na parang dagalang. Kahit konti yung buhay niya. Tingnan mo, may nagpa-planking dito. Nasemento yung katawan, men. Diba? Pakong-pako, pero ito na ang entry. Si Strix ang bumulagta, pero he got traded off easily as well. And E-Arena, napa-time out tuloy ang Paramix Mythic. They have to somehow talk, you know, anong gagawin dito ng mga members ng Paramix Mythic kasi mainit ang E-Arena eh. Walang sagot ang Paramix pagdating talaga sa objective, pagdating talaga sa site eh. Yung mga retake positions mismo ng E-Arena, hindi ma-anticipate ng Paramix eh. And yun yung nangyayari. Sige, mahuli na kung sino man ang luluso. Binabantayan nila yung lurk kasi nasanay na sila. Pero Paramix, pag napipressure sila doon sa mga barilan mismo, yung E-Arena yung biglang handa na at tumatama palagi. Ako, 18 seconds at mukhang ang ginagawa lang E-Arena. Nagtuturuan sila. Ito yung coach, di ba? Yung coach nila medyo nahihiya eh, no? Oh, di ba? Ito yun, may gagawin tong kababalaghan mamaya and for Paramix Mythic mukhang hindi naging maganda yung timeout kasi parang napagalitan. Kailangan natin bumawi ha. Seryoso na tayo guys. Seryoso na tayo. Kailangan hindi na makaisa yung members ng E-Arena. And this is crucial kasi how many rounds ang kailangan nila habulin, Dax? 4 para matabla. Nasunod-sunod na panalo and probably this would be the last for Paramix na magdedepensa. Kung nagsastruggle sila dyan, most likely Switch can help them somehow do better at baka mamaya kapag nasa kanila yung C4 mag-snowball na sila. Yun nga diba, last round na ng blacklist side ng E-Arena at sugod lang kung sugod. Si Sugus nandyan na nga. Handa dito si Nadurendo. Magandang pestuhan yan. At si C1, nag-try siya at least para ipitin to. Yung nade, sige. Si Duren, paglaban per C1, hindi pa siya tapos. Flashbang now through the wall. Duren in position. Sai, nahuran si Yaski. Pero andyan pa rin si Duren. Buhay pa rin with 3 HP. Sai nakaisa pa. Sai here. Hindi tama yung shot. Pulado na. Inipit pa nga. And Paramix off the timeout. At least nakabawi sila. Bagot sila pumunta sa blacklist side. Goods yan ha? Kumana yung timeout. Kaya kita mo seryoso na sabi ng E-Arena. Okay, wait lang kami din. Ta-time out. Pigilan natin yung one round. Baka yung apoy na yan. Diyan kasi mahirap eh. Diba? Kapag ka nag-iinit na, or yung magsisimula na yung mga spark, you just have to stop it. Kahit pa paano. And with that spark, no, pwedeng magliyab ang Paramix Mythic dito. And wow! As I've said, side switch can help. Pero them closing that final global risk side, mukhang naging maganda yung momentum. Kita mo, mainit. And even though E-Arena somehow is struggling, pero yung popcorn ni Adrak, binigyan niya ng isa sa room. Masakit yan. Masakit talaga. At E-Arena ngayon, na-feel na nila yung pressure ng Paramix na dire-diretso na lang dito sa May 8. At pa nga ng C4, pero gusto sanang pikagan nila C1. C1 here. Naka-striker pa nga. Double kill para sa kanya. And it's Sai all alone now. 1v2. Sniper pa nga ang gamit niya dito sa retake. Mahirap to para sa E-Arena. Time syempre. Tutulong dito ngayon sa Paramix. Grenade pa nga. Ayan na si Sai. Nahuli niya si Adrock. Nasa baba lang si Strix. Pero Adrock, kinaya niya yung panalo doon. And with the 3K there to lead the charge. Paramix, babawi talaga dito sa second half. Inantay lang talaga nila eh. Sabi nila, mapapasatin ng C4, mapapasatin ng panalo. Kaya tayo ini-stomp ng E-Arena kasi
they're on the blacklist. Ngayon na tayo nasa blacklist, kita nyo, di ba? Tinapos nila yung GR win ng panalo. Tapos ngayon, first round ng becoming blacklist, panalo. Pwede nila ituloy yung momentum na yan. Sabi nila, sugurin na natin. Huwag na tayong magsayang ng oras na papatras yung mga players ng E-Arena. Gusto nila sa may bandang taas para maganda yung sipat at ang daming utilities na binato. Kahit yung sili ni Plaikido ang anghang. Si Sugus na patubig na lang. Teka lang, he got taken out. Paano mo apulain yung anghang ng mga plays ng Paramex Mythic once that they are gonna try to go towards A, pero I can see someone na nag-rotate. Sasalabungin yata siya dito ni Adrak. Hello there, sir! Saroks! Hindi handa yung Paramex doon. Buti lang tumalikod doon si Yaski. Pero dahil doon, naging 2v2 pa nga ang galawan. At Paramex, sige, nakakuha sila mga kills gamit ng mga nades. Pero Dumen, tumawid na lang. Alam niya may kalaban na malapitan. Andyan si Sai, andyan si Plaikido naman. At Sai! Pisto lang! Galawan na naman! Gandang shot doon. At isang tanang natitira. Duren, hindi ka makahabol. Naunahan ng E-Arena. At grabe, means yung galawan ni Sai kala mo kung ikaw ay nasa Paramex, sa'yo na yung sight. Hindi, mapapwestuhan ka pa rin na ni Sai. Si Sai na to talagang pinipigilan niya na makapwesto yung kalaban no? Parang nga naman makasay na siya. Ay, nako, sabi niya. Diba? Ayun! Duren, kagad-agad. Nag-iisip pa lang ako ng gusto kong sabihin. Pero sabi ni Duren, eto, pag-usapan mo, Vince. Mabilis akong tumutok, di ba? Gusto kong maging katulad ni Whoopi. Kaya watch me. Pero ang tanong, Duren, are you Whoopi? Duren ka hindi ikaw yun. Isa lang ang Whoopi. Nakilala ko. Kaya nga sa isa lang naka-IGN ng Whoopi, di ba? At, oy, Sarun, ano yun? Ano yun? Tumama sa ulo. Kawawa sa ang Paramex dyan. Pero Yaski, at least, babalikan si Nine Noise. Ito na nga yung swing na naman. Sarun trying his best at least to equalize numbers. Si Sugus rin, makikisugod na rin dito. 2v2 na naman. After everything said and done, Vince, si Yaski, spray lang ng spray. Nag-iintay sa peak. Lulusot rin si Sai. Ayan na yung timing ni Sugus. Sugus! Aray! Siyempre, sure yan. At si Sticks na lang natitira. Labanan ng mga S. Ito na naman tayo. Hindi pa na-plant to. Hindi pa plant ni Sticks. Gusto siya makahanap ng unang pitas bago sa lahat. At si Sai, sana ang biktima. Ito na naman, yung C4 pa yung lumabas. Package delivery. Ito na tayo, ang shotgun, ang sagot. At Strix, mag-back off? Hindi, laban na naman. Wala ng C4. Tayo ang nag-deathmatch sa gitna ng mapa. At dahil doon, E-Arena, thank you very much para sa round na yon. Akala ko talaga, men. Ang C4, ang secret weapon. Ayaw mo bumagsak. Itatanim ko to sa rap mo. Ganon Ganon yung threat di ba? Imbis na double barrel ang ilalabas niya. C4. Sabi, sige, hayaan mo akong itanim to. Pero hindi, pinigilan siya dito. Isugo. Sabi, tama ka na. Diba? Mabilis tumutok si Doren pero hindi niya na naulit yun. Adrak again. Goes for a spray. Tumama ka Nine Noise. That's the first kill of this round. Adrak looking for more. May mga kaluluwa dito thanks to that grenade na binabato here and there. Pero no casualties aside from Nine Noise. A ngayon ang gusto nilang paapuyin dito. Sino nakatoka sa B? Si Yaski. Chine-check niya kung maluwag dito. Gumagawa siya ng eksena pero yung tatlong players nakafocus dito sa A side. Dito mama kay Saron dyan. Delikado na to para sa kanya. Pero Duren nag-pick na naman. Ito na naman tayo kay Adrak though. Insta opening para sa side ng Paramex at si Sarun. Try, siya na deny. Sugus na lang ang nag-iisa dito. At okay to para sa Paramex na ikutan nila ang E-Arena. Yung lusob ni Sugus, nabantayan rin. And speaking of Sugus versus the world, 1v3. Goodbye sa'yo. And 5 rounds na dito ang Paramex. Aray. For Paramex hindi pa uli ang lahat. Tandaan nyo, kami ang blacklist, kami ang attacking side. Hindi kami basta-basta magpapatalo. May mga rounds na almost, pero ito na yung opening na hinihintay nila. 14th round, E-Arena, right now, medyo nagsastruggle when it comes to defense. Pero that's just one time only. Kahit si Doren nagsastruggle rin sa mga sifat niya. Pero teka lang, Vince, hindi mo to nakakita. Inalis kasi ni Spectator. Si Siwa nang bubulagta. And Sai answers back. Adrak! He got taken out. Now it's gonna be a 4v4 situation.
camera shy. Ano ka ba, Vince? Minsan nahihiya. Tapos nag-perform bigla off-cam. Shy type pa more, pero si Strix yan bulag na bulag. Walang makita-kita. Widescreen, sige, at through the smoke pa nga. Bago mag-start yung smoke, nahuli siya ni Nine Noise. So at the very least, ito na naman tayo. Na yung nagagawa ng E-Arena nakukuha nila yung mga pitas around the map. Naging 3v3 bigla, pero timing ni Flykido, rinig siya dapat dito. Nine Noise, sure shot na yan. At biglaan na lang ang E-Arena pa ang naunguna. Pero wait, there's more. Watch Sugus sneaky. Kaya pala letter S, sneaky. Sneaky! San ka manggagaling? Nang backstab pa nga! Kay Duren dyan! Spray ng spray! Hindi tinigilan! And E-Arena! Series point na sila dito! Dut-dutin mo, letter S. Sugus right now. Man, this guy, siya yung MVP ng festival at hindi siya takot sumugod. Sugus ng sugus talaga itong si Sugus, di ba? Walang mintis. He goes in hard. He goes for the defuse. And then, he's giving E-Arena that match point, the series point. Now, Paramex, malayo-layong habulan to. Pero sabi ko nga, kailangan walang mintis yan. If you wanted to force an overtime, you need to win 4 rounds. Pero si Sai, teka lang, Strix, bumagsak ka muna. And Flykido, pinalo up niya si Sai. Pero ilang beses natin nakita to, no, Vince, maunguna sa kills ang Paramex, tas bigla na lang makahabol ang E-Arena. At syempre, sino pa ang buhay? Si Saruns, si Sugus, nakapwesto pa rin mismo dito. Si Nine Noise, tumulong sa may short. Maasa talagang Paramex sa mga sniper ngayon ni Dorin sa snipe shot. Sana makahuli pa ng isa. Sarong Sear, wide swing pa nga. At nagulat na lang yung Paramex. Ginagamit niya yung smoke ko! Na-isolate niya sila! At habang naga-dancing on the dance floor talaga dito, bigla na lang si Nine Noise gusto mag-cut in rin mismo. Anong chacha? Eto na, ang samba ni Nine Noise. He's in position. Hulog na ang lahat. And E-Arena takes this 10-5. Grabe, min. Sumasayaw ng ballroom dito. Napakainit ng dance floor sa A. Spray and pray malala kahit may usok. Hindi kami takot. Oo, bumabagsak yung isa, pero at least meron kami backup plan. And for Sai, Sarug, Sugus, T1s and Nine Noise, they step up. E-Arena closed this match with a 10-5. Kung kanina sa festival, medyo dikit kasi 10-8, 18 rounds. Ngayon, let's reduce 3 rounds. E-Arena dominating in the desert map. Yung dalawang maps na yun, hindi pa nila parehas nilaro, pero they won. Grabe yung mga clutch moments nun ng E-Arena sa step up talaga pagdating dito sa desert. At yun nga sinasabi natin, sige may rotation, pero yung mga usual suspects pa rin ang napapasin natin. Kung si Sugod sumusugod, kung si Sai nagsasnipe, si Sarun, well, standing tall and proud sa dulo, no? Lahat talaga ng letter S malakas dito sa E-Arena. Yung buong team ng Thailand, malupit rin. And sa totoo lang, Vince, parang ang confident nila sa simula pa lang. Sa mga first few rounds natin, nakita natin palagi, okay, B-side, sure na yan, sa atin na yan. Sa atin na yan. Kaya ipinagdamot nila. Yun eh. Di ba? Kung alam mong sa'yo na yan, ipagdadamot ko talaga sa kalaban mo. At syempre, inangkin, di ba? Parang yung mga iba na inaangkin na sa akin na itong 2026. O di ba? Itiran nyo yung birthday namin, di ba? Pengi naman. Buti na lang natapos na yung birthday ko. At yung birthday natin last week, di ba? At doon, ang ganda ng birthday present ko, di ba? Birthday wish ko manalo yung KD5. Nanalo! Tama. Panalo sila dun eh. Belated Hindi nila alam pala. na birthday ko yun. Belated happy 21st birthday, Vince. Bata ka pa. Thank you, di ba? Dinata na si Vince G. Pero ito, no? Sa usapan na tayo ng birthday at ano ang wish ko aside sa manalo ang KD5. Ako, isa pa ang wish ko. Di ba? Kahit nanonood ang KD5 ngayon na yan, pakiklip ito. Gusto po namin
apat na caster ng kadiliman jersey. Baka naman, di ba? Happy birthday to me. Every week na lang. Tama yan, guys. So, kung kalimutan. Gusto mo rin nun, di ba, Dax? Okay naman. Okay ako doon. Ako size M. Kasi sabihin ko na ang paboritong size ni na Vinci. Di ba? XL. Ang macho. Pang macho talaga ang jersey size sa natin. Nationals pa natin inaakit eh. Diba? Sana matulog na. Sa microphone pa lang eh. Humingi na tayo eh. Ay, what a game though. What a game. At ang E-Arena, natalo sila ng kadiliman nung first outing sa week 3. Okay, good for us. Good for them. Ay, okay lang sa kanila. Kasi dito na sila babawi, no? Ito na ang the run ng E-Arena. From this point on, bawal na sila matalo kung gusto talaga nila umabot ng second seed. At kung ganito pa rin ang magiging performance ni Sai, Sugus at Sarun, di syempre kailangan pa rin bantayan sila ng Heartfire dito sa Group B. Group B, magandang main event ito kahit paano nabigyan ng pahirap ang E-Arena, pero kahit bigyan mo ng pahirap yan, nagsa-stand out sila. And pero Sugus ha, nag-stand out sa festival, nag-stand out sa desert map. 18 kills kung kanina naka-25 siya, pero ngayon ontian lang natin kasi onti yung rounds eh. 18 rounds kanina, ngayon 15 lang. So aside from having 15 rounds, no, ang average damage na binigay niya, no, yung 1982 from 15 rounds, 132, di ba? Tatlo pa yung headshot na ibinigay dito ni Sugus, and deserve mo na matawaging back-to-back MVP. So, E-Arena, no, with this kind of shake-up, sa Runks and Fly Kido, nagtapatan ngayon sa ulo, 14-16, pero medyo dikit lang ang average damage nila all throughout 15 rounds ha. Pero mas paldo si Fly Kido when it comes to multi-kills, and yung damage nila sobrang close lang talaga. Dikit na naman yung standings natin sa head-to-head eh. Halos lahat pareho. Yung ADR, 0.4, damage, 6. Oh, grabe. Sarun, Fly Kido, talaga ginawa nila ang lahat para manalo yung team. At alala ko yung kay Fly Kido, yung muntik na pa nga niyang mapatay lahat galing doon sa pit. Pero ito na ang final standings natin sa Group P so far, Tito Vince. At itong sinasabi natin, kung gusto talaga bumawi ng E-Arena, yung next 2 matches nila are a must-win, especially against Heartfire. 3-3 sila ngayon, ang HF4-1. So, talaga ang habol dito ng EA, mag-slip up isang beses yung Heartfire, tas matalo nila sa head-to-head para may pag-asa sila dun sa second seed mismo. Well, mahirap yon kasi ang Heartfire medyo mahirap tibagin na team. And speaking of Heartfire, wala pa silang laban bukas kasi ito ang gusto natin tutukan. TXD and kadiliman for our Group B. But before that, syempre maglalaban ang dalawang EVO. Evolution and EVOs, Indonesia versus Vietnam. Okay, sign me up for this, Dax. Makikita natin, matututuhan natin itong magandang laban tomorrow. So, mga prediction dito, Vince, sure ako, mananalo sa match number 1, may pangalan na EVO. Oo, matik yan. Matik yan. EVO. Hindi ko sinasabi kung may S o wala, pero grabe talaga magiging schedule natin bukas. Exciting na exciting yan. May main event na naman muli the second match natin. Pero today, tayo sa PH side, happy na nagsucceed ang Vanguard Familia. Tas, ang lupit rin naman nung second series natin na nanalo ang E-Arena, no? Yan, kailangan ko lang itago yung kable, pero malupit pa rin talaga yung mga serye natin na balagbagan. Vanguard Familia, they got their win. And bukas, another Filipino team naman ang mangbabalagbag. So, kadiliman, kailangan nila ng all-out support. Pero this time around, they're gonna be facing Malaysia's TXT. So, masakit to para kay Maximus. Kasi yung bias niya na player na si Pemburu, nandito si Mr. All Smiles. Pero kapag ka Oppo ang gamit mong phone, para kang si Pemburu ngumiti dahil maganda at smooth ang Crossfire Legends gameplay mo. Oppo Reno 14 series Smooth Legends, kung nandyan sa cart nyo pa lang yan, i-check out yun. Ano pang hinihintay nyo? Maubusan ng stock? O diba? Kapag naubusan ng stock yung Oppo Reno 14, kayo ay iiyak, diba? Ayaw nun.
Diba? Yan yung upgrade na hinahabol natin. Especially kung maglalaro pa kayo ng Crossfire Legends. At kung gusto nyo pa ng picture perfect, yung crystal clear. Nakitang-kita talaga ang lahat kahit ang pores. Obsbot, Me Too, gaming webcam, capture panalo, i-stream ang iyong kwento. Kaya nga ilang beses natin nakikita iba't ibang resolution ni Vinci sa iba't ibang mga araw mismo. At yung mga bigay rin natin na skins no, this week, log in to receive the VVIP weapon na QBC95 Angel. Every week, nag-iiba yan. No first week, iba yung barrel. No second week, iba yung barrel. Ito rin, week 3, iba. Week 4, isa pang skin. Kaya isipin nyo, mag-login lang kayo. Rarami na yung skins nyo. Marami kayong pwedeng iba't ibang gamitin na barrel dito sa Crossfire Legends. Ang dami ko ng free skins. Maraming salamat, Crossfire Legends. Idagdag mo pa tong favorite gun ni Wally, di ba? Kaya nga Wally ang pangalan niya kasi W. Kapag meron kang Noble Gold M4A1 Iron Beast, di ba? Top tier Red V has officially arrived in Crossfire Legends. Alam mo bang inaantay nyo? Kung wala pa kayo nitong M4A1 Iron Beast, huwag niyong kalimutan yan. Ito lang naman yung gold na hindi nyo dapat kalimutan. Kaya mga kaibigan, aside from that gold, ito, isa pa sa mga hindi nyo kailangan kalimutan is yung mga predict points nyo kung saan kapag tumama yung mga predicts nyo, tumama ako, 2. And this time around, you have to watch the match and win great rewards. And ladies and gentlemen, no, we are going to see another great match for tomorrow. Gusto nyo ng tip guys para mag-succeed dyan sa Esports Center? Basta Pinoy team, predict nyo, sure na yan. Easy points, easy skin, at kayo manood lang rin mismo sa client. Siyempre magpapasalamat kami sa lahat ng nanood dito sa broadcast natin. Quick little shoutouts to everyone who tuned on in. Pero grabe Vince, iba talaga ang labanan sa araw na ito. Bukas, magiging malupit na naman. Makikita natin yung KDM, makikita natin yung evolution, yung top 2, ay yung top 1 ng Group A, yung top 1 ng Group B. Tingnan nga natin kung mag-stay yung standings ng ganun. Pero syempre, bago sa lahat, tayo ay mag-good night muna. Thank you guys for tuning on in. Kita-kits bukas para sa mga matches na yun. Night. Double kill!
Eto na nga tayo guys, at big day today para sa week number 3. Kasi itong araw na to, makikita na naman natin ang mga first seed natin dito sa labanan na ito. Welcome to the CFLC. My name is Dax. Naku, new ilaw na naman. At si Vince G na... Vince.jpg ang image kong co-caster na to. Pero alam ko naman babalik ang ating pare-chong na yan maya-maya lang. Pero una sa lahat, magkapasama kami dito. Pinoy Broadcast na naman. At alam nyo na may main event tayo today. Game number 2, ang series number 2 natin, makikita na naman natin muli ang top seed ng Group P, KDM, makikipaglaban sa TXT. Pero bago sa lahat, syempre, yung Evolution, makikilaban rin sa EVOS. Schedule natin looking very exciting. Pero yun nga, diba, magpapasalamat muna tayo dito sa Oppo Reno 14 5G. Oppo Reno 14 Series Smooth Legend. Alam ko, tinetext na ako ni Vince ngayon gamit ng Oppo Reno 14. Papunta na ako, pabalik na ako. Andyan lang siya, guys. Huwag nyo kalimutan siya kasi kita mo, may picture na tayo ni Vince. At parang gumagalaw na yung picture. Hi! Bigla, welcome back. We are back, syempre. Buti na ng Dax natanggap mo yung text ko. Syempre, Oppo Reno 40 na pinagte-text ko. Pre, Obspot, Meet 2 gaming webcam, i-capture ang panalo, i-stream ang inyong kwento, di ba? Gumagamit tayo ngayon ng Obspot Meet 2 para stream na. Gamit ko itong Oppo para ma-text si Dax na I'll be back. Parang sabi niya, na-steady ako, na-miss niya akong gumalaw, kaya I am color, di ba? So maiba naman tayo, but this time around, Obspot and Oppo, kapag hindi pa nabibili yan, you have to purchase it now. At wala kayong kailangan bilhin, Dax, dahil itong QBZ95 Angel, libre lang yan, mga kaibigan. You just have to play it. Kung hindi pa na-log in, mag-log in na kayo. Sayang yan. Yeah, pagbating sa mga skins mismo, no, libre lang yan at every single week, nag-iiba yan. So kung gusto nyo, yung QBZ95 Angel, mag-login na kayo, kunin nyo yung mga parte at bigla na lang maganda ang skin na i-flex mo pagdating sa rank, no. At ito pa nga, diba, ang M4A1 Iron Beast Noble Gold. Palagi ko nang sinasabi, yung mga gold skin na yan, palaging ginagamit ng mga pro. Tingnan mo yung mga Barret skin, tingnan mo yung sniper, gold. Kung rifler ka naman, gusto rin makasama sa gold, yung M4A1, nasa laro na yan at kayo magiging excited pag nakuha nyo yan at ang mga binibigay natin dito sa Esports Center event. Watch the match, win great rewards, yung mga parte ng AK-47 at nung pistol. Magandang kit yan, yan yung mga kailangan mo, primary, secondary, at ang simple lang ng mga mission, no? Manood kayo 1 minuto, manood kayo 5 minuto, mag-chat lang kayo, mag-predict rin kayo, kasi sa totoo lang, Vince, pagdating sa araw na ito, parang madali lang ang mga prediction kasi ang heavy favorites natin of each group maglalaro na naman. Matik yan, lahat ng mga nasa itaas, nasa ibabaw ng kanilang group, lalaro ngayon, no? And we're gonna be talking about these two great teams, no? But before that, syempre, ano nga ba pinaglalabanan ng mga teams natin dito? They are fighting for that 15,500 champion prize pool kung saan kapag nakapasok ka naman dito sa CFLC, garantisado na yung $1,500. Kapag sumahin mo yan lahat, kasama yung mga prize ng runner-up, 3rd place, 4th place, 5th to 6th, no? Makakakuha ka, or itong prize pool natin ay umaab ng $4,500 US dollars, kaya malaking bagay ito. Kahit ang special awards, ibibigay ito, I think, MVP, if you're the guy, magkakaroon ka ng extra 500, o diba? May rason ka para kainggitan ng iyong mga ka-teammates na parang ginalingan mo naman masyado, binigyan ka daan. Ha? Kala ko yung special award para sa'yo, Vince, eh. Sinabi na sa akin ng Crossfire Legends. Ay, thank you! Vince Gian. Thank you talaga. Tataas ang paycheck ni boss. Pero yun nga, diba, ang tournament format natin, nagawa na natin yung mga qualifiers, matagal-tagal na, last year pa yon. And by last year, meaning ko lang last month. Especially yung One Ayala na nagkita-kita tayo in person and napanood natin yung kadiliman manalo. Pero pagdating sa group stage, halfway done, halfway left, papalagi natin sinasabi, week 3 na nga to, diba? At top teams for Philippines, Indonesia, Thailand, Malaysia, at ang Vietnam na nakisama na rin para makita natin sino ang top 4 na papasok ng semifinals at ang top 2 na grand finals na best of 5 pa nga. And these are participating teams. Highlight na naman natin ang dalawang team in particular. Evolution, no, Vince? Group A, perfect, flawless run. At sa Group B naman, kadiliman of the Philippines. Same case, same scenario.
Galing, di ba? Isang Vietnam on top A, isang Pinoy team ang on top of Group B. Pero syempre yung Vanguard pamilya natin humahabol pero hindi sila laro today. Evo and Evos ang mananalo dyan. Gaya na sinabi mo kapon Dax, no? Magtatapat yung dalawang Evos at sure na sure tayo dyan ang mananalo sa Series 1 natin for today sa Group A, team na may EVO sa pangalan. Ang tanong, sino nga ba sa kanila? Oo nga, diba? Plural o singular? Marami o isa lang? At ito masasabi ko sa'yo, Vince, tingnan mo tong schedule na to at ako matapang ako magsalita minsan eh. I'm telling you right now, if Evolution Team and Kadeliman win their series here, they are into the playoffs for sure. Ganun ko kasigurado to. Kasi pag matalo ng Evo team, ang Evo's Esports na nakikita natin ngayon, Oxygen, Mineral, Mier, KF at Nerve, magiging 3 losses na ang Evo's Esport. Manalo naman yung Kadeliman mamaya, 3 losses ng E-Arena. So hindi na talaga aabot ang mga record na yon sa first seed mismo. Hindi ko naman sinasabi na first seed sila, sure. Pero ini-expect na natin, no, yung top seeds natin ngayon, sila pwede tumating ng playoffs, and for Evos, yun yung gusto nila i-prevent. Kasi tong Evolution team na to, wala pang talaga nakastop sa kanila, no? Hirap talaga alaban ng Evolution team. Talagang palong-palo yan. And speaking of palong-palo, sila Lucas, Luke G, Zero, Nobi at Bausi. Nobi, hindi laro yan nung araw. Pero ngayon, he's gonna be back. Diba? Sabi ko nga, siya, si Carlo Palad ng Vietnam kung saan naka-ready na mag-dominate ang Evolution or Demolition team dahil hindi mo talaga matitibag tong team na to kasi talagang dire-diretso panalo nila eh. Kala ko, D-Generation X na nga. Pero yun nga, si Nobi baka may ibang linaro muna in the meantime. And that's the thing. Pag nung kalaban nila yung O2, partida na nga, hindi pa main 5 nila. Si Andy muna yung naglaro, nanalo sila ng 2-0. Pero dito talaga against EVOS, you gotta respect the squad na middle of the pack, trying to find a better record. Sige, pero lock in para lang masecure yung playoff spot na yan. At pinag-uusapan nga natin kanina bago mag-start yung broadcast, no? Yung 2 points pag 2-1, 3 points pag 2-0. Yan ang habol ngayon ng Evolution. As clean as possible, a potential sweep. And sa totoo lang, no, yung momentum mismo ng Evolution, ano yung series nila against O2? Puro 10-1. Pero ito ang exciting ngayon, Vince. Evos, pinili nila ang satellite. Yan yung mapa na pinili ng Full Sense against them nung last time around. Pero Evos yung nanalo. At sa totoo lang, feeling ko hindi ko pa nakita yung Evo team ng Vietnam maglaro sa satellite, no? Parang hindi ko pa sila nakita maglaro dyan. Naku, pero maiba to ha dahil yung unang tapatan nitong dalawang to, no? Walang satellite dyan. So this is quite new. Yung desert, second time to. Pangalawang pick to. Pero this time around, baka mag-iba yung pero satellite, baka hindi pa nga. So for Evolution team, it's like they have to play out here on the satellite first. No, pero yung power supply, ha? Nireserba nila yung power supply. Actually, Evos picked that into the decider map kung saan ang history ng power supply between these two, 10-6. So medyo nakapunto si Evos, pero mukhang lang just in case. Worst case scenario, umabot tayo decider map. Parang sabi ng Evos, handa kami for this power supply map. Pero syempre, satellite muna tayo, palakasan ng signal, labas nyo na ang inyong mga Corino. Syempre, ito na ang game ng unang serye natin, Dax. Diba, doon kinukonek yung OBS bot sa satellite. At yun nga, matik yan. Game number 1, doon tayo excited pagdating ng game number 2. At kung magka-game number 3, mga mapa na nalaro na ng Evolution at ng Evos against one another. Simulan muna tayo dito, Evo, maging attacking side. Sa blacklist sila, dito naman ang Evo sa global risk. At pansin palaga natin sa satellite, no, tinitingnan maigi ang mid. Diretso na kagad dito ang Evos, early aggression from the defense. Handa na sina Zero do. At si Zero, inunahan. Si Mier muna dyan. KF with the trade. Sniper muna. AWM trying to make it happen. Nobi naghahanap ng angulo rin. Pero mag-back up muna ang Evos. Ayaw na din makipaglaban kasi ang Evo mismo nanalo na dun sa kabila. Si Bausi, one-man army at dire-diretso na lang papunta ng A dito ngayon ang Evo. Nako, eto na. Dire-diretso na daw sila. Nakakuha ka agad sila ng 3 kapalit ng buhay ni Zero. Hindi siya bokya dito. Nakalamang pero harap-harapan. Sinikmuraan ni Mineral itong si Bausi. Pero yung bawi malupit.
Mineral nakadalawa kon, pero it's all up to this guy na may 13 ang buhay, na may planta ng C4. Paano lalabanan niyang dalawang yan, Mineral? Iikot muna siya. Papunta sa A, pero nasipat siya ni Luigi doon. Yeah, Luigi finding that one out at Evolution ha, parehong site hinit. Pareho silang angelo na nanalo sila. And both extremities, ganun kakontrolado ng Evo. Dahil lang dun, may nakalusot kagad ng bid at ang bilis nilang natanim yung C4 at nakasetup with the pinch as well. Yan ang naging kompleto talaga pag complete 5 ang Evolution dito. At si Bowsy, no, grabe yung big wins niya dun sa kabila. Ito na naman tayo, Nobby and the rest. Nitingnan ko rin anong mga angulo dito ni Luigi kasi ngayon siya ang nagbabantay na mid. Ini-expect na niya i-contest ng Evos tong mid-take ng Evolution. Uy, KF wala pang tumatama sa scope niya, pero tingnan natin kung ano magiging susunod na hakbang dito ng members ng Evil. Si Evolution start this strong, nakaisang puntos na sila, dinaan sa manpower, ang bilis nilang na-eliminate pero slow and steady lang. Naramdaman ni Bowsy at ni Luigi yung hapte ng Molly and they have to back off a little bit. Pumunta muna tayo sa B-side, dumapensa muna tayo, or most probably, ang Evo ngayon, hinahanap si Lucas kasi kailangan niya nang itarin yung C4. He's still stuck in the middle, leaning towards A site. Merong isang miyembro dito, si Nobby. Actually, kasama ang isa, sinecheck nila kung maluwag ba sa B. Tamang bato lang ng smoke just to make sure na madidistract yung mga players ng Evos. But, it seems like yung A hindi pa rin tinatantanan. Inaantay lang nila mabakante, saka sila sasalise at nagsama-sama na yata sila dito sa may gitna. Oo nga, hindi gaanong kinontest ngayon ng Evos ang Evo. Mas naserva ang pace nila, defensive mismo pagdating dun sa mga site. At nabibigyan ng space dito, gumalaw ang Evo pero Oxyrin, ready siya. Bowsy ang unang mapapatumba. Si Nerver nakikisama at respetuhin natin ang Evos kasi maganda rin ang mga tutok nila dito. Luigi, gusto rin pantayan yung platform doon, ikataas na heaven, si Zero, siya, first contact, gusto naman makakuha ng isa, pero double swing, but Zero gets it, Mineral with the trade, at Evos, no, kaya nga may Evo rin sa pangalan, sila ay makipaglaban. And ano lang, konting trivia lang tayo. Itong org na to, itong grupo, itong team ng Evos from Indonesia, no, isa sa pinakamalaki at respetado at kilalang organization of all Indonesia. Bakit? Alam ko sa ibang bang-bang na champion nila yan. Kaso one time, big time lang yun. Sa ibang bang-bang nun, 6 na beses yata or 5 beses sa Pilipino. Sunod at tulad yan. Hey, he goes in for Luigi, no? So, one of these days, ayan, Evos right now, they're trying to utilize their gunpower. Pero, one of these days, no, since this is Indonesia naman, as we speak, diba? What if big orgs, aside from Evos, pumasok sa Crossfire Legacies like Alter Ego, di ba? Alam ko may laro Alter Ego ngayon na pinapanood ng iba dyan eh. Nako, at ako, sabi ko, sa akin naman, konting bias ko yun sa full sense. Alam ko yung org na yan, biglang nagtirawan sa ibang bang-bang rin eh. Pero sige, Evos, yun nga, pre, bago lang yun, bagong pick up na for the Thais. But this is a clean round from Evos at sakto lang na hinipe up mo sila dito, Vince, kasi yun nga, diba, yung pedigree ng Evos as an organization, yung rep mo talaga, isa sa mga pinamalaking orgs galing sa Indonesia at yun yung gusto mo makita, convincing round against the top seed so far. Convincing round indeed. Seems like Evo. Handaan itong rematch nito because na-mention na natin mahalaga to for Evos because they need to rake off wins if they wanted to reclaim the top spot. Naramdaman natin ng isang araw na nanalo sila. Umangat sila sa top 2. Nabawi naman ito kahapon ng Vanguard Media. And if they get that win, saktan ang Evos, mahalaga to for them kasi ang taas nito, this is a 1 leap na kailangan nila para ma-secure ang top 2 spot. And if ever na Vanguard Pamilya hindi nahirapan makuha ang panalo na yan, Evos will be on the top 2 spot and that's what they need. Kaya kailangan nilang galingan talaga. Laking bagay yun, matalo mo yung top seed. And huwag natin rin kalimutan na yung Evos, no, they won against Full Sense pero 2-1 yun. So 2 points lang nakuha lang dito. Si KF handang-handa na naman para kay Luigi. Ba't pansin natin, no, na hindi gaano kasigurado ang mga galawan dito ng Evo. Yung sabi natin kanina, hindi pa sila naglalaro ng satellite dito sa tournament, dito sa C-stage. Ang Evos naman, napansin na nila. Ato ang magiging paraan against Evolution Team. Yung makakadalawa na naman sila dito. C4 on the ground. Bowsy
Gusto niya. And yan, timing against Mineral. Perfect para sa kanya. Pepulado na dito naman ang Evo. Zero. Malaking bagay kung makapasok siya. Nurse Renee lang sina Bouncy and the rest. And Evos now. Eto na. Lumalaki na yung lead nila. And parang hindi ko pa nakikita yung ganitong klaseng agwat against Evolution Team, no? Interestingly enough, okay, totoo nga na never pang nahawakan or natapakan ng Evolution Team ang power supply. Nagkaroon to ng picking, pero decider map to palagi. Vanguard Pamilya picks it. Pero parang sabi ng Evos, oo nga, no, ba't hindi natin ang pinapalusot kung ano? Piliin kaya natin against them at mukhang nag-work. Kasi parang hindi pa yata nakakapag-warm up. Dito ang Evolution ng Evos is like breaking of round wins after round wins. Hinga para kay KF. Pero tama ka nga. Gandang homework to para sa Evos. Tingnan natin kung gagana nga dito. Alanganin sila doon sa alley sa May A. Ine-expect na nag-push out na naman ng Evos. Pero si Mineral, binabantayan yung Torre mismo. Left and right na naman ang galawan. Pero Bowsy at si Luigi! Gandang entry yan para sa Evo ngayon. Yung C4 nahulog pero okay lang naman. Andyan pa rin nakapwesto ngayon ng Evo papunta dito sa May A. At si Bowsy na naman, tiyempo lang. Magandang chancing chance. Si KF, buhay ka pa! Sa lahat ng tao buhay, yung pulado pa nga dito. Pero ang hirap na sa retake yan. Evo will strike back! Nakakabawi ang Evolution, no? Nakakahinga. Nakinig sila sa Dax, di ba? Take a deep breath. Tapos ngayon, they're back on track. Hindi sila papayag na malamangan ng mga Tigre ng Indonesia. And this is why Evo are gonna try to fight every rounds para lang ma-reclaim itong mapa na to since this is their debut match in the satellite map kung saan Evos, they came in prepared pero how can they finish it off? Kasi oo, nakuha mo nga yung weakness sa simula, pero sabi ng Evolution, okay lang, nakapag-warm up na kami. Tapos na ang stretching, ito na ang real deal, bubuhati na namin kayo. Grabe talaga, yun na bench ng Evo, no? Lagyan mo iba't ibang plates, kaya pa rin niya mismo. Parang sabihin sila, pag nag-gym. Pero ito na nga, Nobi and the rest. Oh, ganun talaga, pre. Nobi, okay, tingin sa bintana. Binabantayan nila dito kasi kanina pa si KF lumalabas ng site para makahanap ng pick. So, ibang angulo of angle sana ang gusto ng Evo. Yung barrel, kita na dyan. Nag-pre-fire sila sana. Si KF, iba ang angle rin. Bumaba siya mismo. Expectation versus expectation. And sino ba ang makahanap ng basa mismo? Ayan na nga. Dito sabihin na naman, ang Evo, slow and steady lang sila. At yun yung maging alanganin minsan. Oxy rin. Across the map here, Vince, nahuli si Luigi. So yung mid na pinaplay sana ng Evo, mukhang natigilan. Pipilitan sila mag-play into B. At sasagot naman sina Mineral yung C4. Pangit ng pwesto! Ang Evos, handang-handa para dito. At sino pa? Bouncy, Nobi! Nobi! Big step up there! Pero Evos, ang wala na nga Evolution target up! Wow, even though that this is their first time, nagduduruan na naman, Mr. Tony Lucas, ha? Pero even though that this is their first time playing in this map, and by the way, second time to ng Evos. And this week lang nilaro ng Evos itong mapa na to up against Full Sense. If you can remember last Thursday, kung saan umabot tayo ng map number 3. Unang mapa, nakasampu sila sa East ang Full Sense. Pero sabi nila, okay lang, naka-experience na kami ng satellite map. Pero ang Evolution, hindi pa yan. So wala kami kung tabla. Kasi baka mamaya mahanap na natin yung momentum. Remember, this map is a defender-centric. Pang GR tong map na to. Pero ang Evolution, nakakahanap ng butas. Nakakahanap sila ng konting momentum. And yun nga, sobrang clutch up talaga yun para makapasok ng B. Ginagawa ng alanganin yung pwestuhan ni KF. Kaya nga siya ang una na patumba. Oxyrin also answering back. At yun yung isa pang pressure point na kailangan sagutin ng Evos. Kanina si Bowsy, one-man army sa May A. Ngayon napigilan na nila, iba ang pwesto dyan. At i-expect pa nila to. Lucas! Nakapasok na rin! Backstab sa dalawa! At sakto yan para sa Evo. Sabihin na naman ni Lucas dito, don't care. Anyways, if you want some signs, come visit. Ito na yung sign daw para manalo sila. And here comes Nobi. Alam niyang may kalaban doon. Naunaan siya ni Mier. Pero si Luigi nakagante. 3 laban sa isa. Si Mineral. Naku, kailangan. Maganda ang pasok niya. Daloy-daloy lang. Nasaktan ng peng-peng. Pababa. Naunahan si Lucas lakas. At nang hina siya bigla. 2v1. Na konti ang buhay. 11 na lang. Pero si Luigi muntik pa siyang mauluhan.
Oh, na. Nagigising na yung mga Dragon, Vince, and Evolution. Ito nga, 'di ba? Nakahanap sila na naman ng palusot. Yun talaga yun. May way with the words and way with the galawan dito ang Evolution. Kasi kala na ng Evos, okay na, wala na si Bausi, wala nang lulusob. Hindi. Si Lucas, na quiet game so far, biglang nagising, biglang nakaposisyon. At yun lang yung kailangan ng Evolution para biglang mag-swing yung round patungo sa kanila. Lucas here again, here by mid. Feel na niya ngayon, pero kailangan niya mag-ingat. Siya lang mag-isa nasa mid. Hawak pa nga niya yung C4 dyan. Zero right now, leading the charge. I think parang gusto natin nilang lusubin ng B-side. Tatlo sila dito. Naiiwan ng C4 sa may bandang gitna. Lucas waiting for the call. Saan nga ba sila pupunta? Tatlo ang nakatoka ngayon sa B. Nobi, nagpaparamdam ng konti, in-spray. Nakakotob ngayon ang mga Tigre. Tigre na nagbabantay sa B-side. Hindi nila hahayaan na makapasok sila. Pero yung tatlo na yon, di ko yung play pala yun. Sabi niya, ituhin nyo. Pero sa inyo yung A, pero yung A sumisikip din. Smoke after smoke. Ang nakikita natin nakalatag sa may bandang gitna. 4! Actually, yung nilatag nila. Pero meron silang isa. They're gonna go towards B side. Luigi, chinecheck niya kung may tao ba doon. Nagpakita ka pa! Nobi and Zero goes for Mineral and Oxyrin. Dalawa ang nawala dito sa B side. Medyo maluwag sila at makakapag-ratak na sila ng C4. Pero sabi nila, sasayaw kami ng cha-cha. Pero okay lang. 37 seconds left remaining ducks para mapanalo nila itong round na to. Oh, tamang call nga yun, Vince. Kita na nga natin, diba? Evolution with the bait and switch. Bigla na lang, dire-diretso na lang sa B. Yung lurk pa nga. Sige na patay si Bowsy. But at least he bought some precious time. 4v2 pa ang galawan. May smoke rin na nakaharang. At paano pa papasok ang Evos dito? Mukhang wala unless si Nerve talaga. Maging bayani, hindi yan sapat. Evolution! Biglang pinaliktad ang lahat, no? Kanina 3-1, ngayon 3-5. Pakong-pako na ngayon ang Evos team. Nako po, ang Evo. Pinakiramdaman lang talaga nila itong mapa na to. Oo, di ba? Naghirap kami. You caught us there, off guard. Kasi never namin itong pinili para sa kalaban namin. At ngayon, bibigyan nyo kami ng mapa na hindi namin lalaruin. O sige, we're gonna be playing your games right now. Kaya you better get ready. And Mier, sabi niya, oo, ready naman ako dyan. Luigi, you're the first victim of this round. And Bowsy goes for Oxyrin. Mier, fourth back. That's his second kill of this round. At po sabi ni Mier, gusto ko ba tumatlo? May tao doon. Pero hindi niya kinumit pa kasi sabi niya, iikot na lang ako, ba safe pa. Alanganin, pero tama ka dyan. Si Mier na lumusob, biglang kinulat na lang ang Evos, pero yun ang overheat na gusto i-punish ng Evolution ngayon. Tama na yan, Mier. Ako, si Lucas, at eto na nga tayo, papunta ng A. Libreng-libre yan, ha? Kasi yung Evos, dumiretso talaga. Full aggression, no one on the site. Kahit man A, kakapasok lang nila ng B at mapapansin rin to ng Evo, eh. Naku, drain up nila ang C4. Sabi niya, okay na yan. Ayan ang plant natin, idadrop ko na lang. Hayaan Pwede mo na yan counted. Counted. Tama ka, pero gusto maging first. Gusto maging first gunner to ni Lucas, eh. Sabi niya, kaya na i-plant yan. Pero yun nga si Mineral na nakikipaglaban pa rin. Mineral! That's a huge kill. At kasi dahil dyan, baka makapasok pa nga si Nerve. Eto na, Nobi! Magandang tingin, pero hindi sapat yung shot. Nerve! Wala talagang nakakatakot sa kanya. Kayang-kaya niya ang lahat. Sure shot kung sure shot. Para at least Evos will make it a 1-round gap pagdating natin ng swapping of sides. And di ko na lang talaga alam kung sino pa sa kanila has the nerve to face that guy. And Nerve actually did it. Sabi ni Lucas, no? Dapat pala, hindi ko na lang hinagi sa lupa. Man, okay na eh. Di ba? Ako na lang sana nagtanim. Pero nakitang opening nila yun. And this means Evos, ha? Hindi sila papayag na malampaso ng team, ng Dragon, ng Vietnam. And that is why they have to fight. We are now heading to the 9th round kung saan Evolution ngayon ang magmensa pagdating talaga sa week na ito, no, naging mas contender ng Evos. Napansin nila, guys, may pag-asa pang umabot ng playoffs, pero kailangan talaga tayong manalo, kailangan talaga tayo mag-step up. At yun yung nakikita natin sa mga rounds na bigla na lang mga critical shots, mga crucial plays nagagawa nila. KF, siya rin kanina pa, no, yung pacemaker ng first few rounds ng first half natin. Mukhang maanggulo pa nga siya. Hanap sana kung saan nakapwesto
ang Evolution team. This time around daw si Luigi ang may sniper. Oxyrin kanina pa nakikipaglaban. Si Bowsy na naman. Naging rivalry na dito. Luigi though with a shutdown onto KF. At naging alanganin kagad pwesto dito ng Evos. Mas mapapaangulo sila papunta ng A. Smoke pa nga pero si Zero handang-handa na sila sa mid. And Bowsy again! Ano na score ni Bowsy kay Oxyrin? Kasi siya talaga ang in the lead sa head-to-head na yan. At eto na nga, medyo mainit ang dance floor. Nahirapan ang Evos dalhin ang C4 na yan. Kasi tingnan mo naman, on top form, isa lang ang nawala, make that 2, nasaktan si Lucas, and they finish it off with 3 players to none. Evolution showing how it's done. Ganito, maglaro sa satellite. O, diba? Pinauna lang namin kasi, diba, if Evos pick this map, Evolution ang pipili ng side. Sabi na, sige, sa amin muna yung C4. Introhin muna namin kayo. Yun yata ang gusto gawin ng Evolution kanina. Tapos ngayon, sige, dito na kami mag-iinit. Magsa-snowball na kami up until the 10 points. Ayoko pa sabihin mismo, pero gusto ko na sabihin. No, 1 round pa lang, mukhang komportable naman ang Evolution dito sa defending kasi si Bowsy magagawa niya. Sana! Kung 1 lang yan, kung isa lang yan, mas kaya pa. Yung takes 3 para sa Evos pero sapat na flood galing sa Evos para ma-dislodge yan mismo. Yung C4 rin, nasa gitna lang. Good pick here para naman mawala si Bowsy. Oxygen will be thanking the stars here real quick. Si Luigi, nag-iintay rin kung mag-pick kaya siya dito sa may doorway. Yung sniper. Actually, kung si Luigi yung nakatingin dito, hindi gaanong ka-fortified, no? Yung mid, hindi gaanong ka-fortified. Yung B, kailangan talaga niya tamaan yung shot na yan para lang makapwesto pa ang Evolution. Kung di, ang Evos na makakalusob dyan. Alam mo, kung ako yung nakatingin dyan, Matic, hindi tatamaan yung kalaban, pero maganda. Spray and pray dito, Mier. Goes for 0 and Luigi, sabi niya, peng-peng lang sa'yo. Mineral, silly grenade dito doon sa may A. At mukhang ito na nga, nakakagulo na sila. May konting bulag, nagsasayaw ng chacha. Gusto ko lang naman upo sa PC. Pero sabi ng mga Evolution, teka lang, we are on top and we're gonna be finishing you off habang nasa ilalim kayo. Ako nga, nagugulat na lang na nananalo pa yung Evolution team dito. Doon sa firepower nila. Dahil nga nakapwesto pa si Luigi na mistol siya ng isa. Yung mga ibang miyembro ng Evolution team, may contact pa sila against Evos. Napansin pa nila na pwede makipaglaban sa A. At nakaka-clutch up sa sila eh. Yun talaga yung biggest strength ngayon ng Evolution team. Yung ganun kagulo, Vince. Nananalo sila. Kahit gaano ka konting panalo, a win is a win. And Nobi here wants to go for the fight. Hindi siya tumitigil. Ang kulit ng kalaban. But Evo here on a rampage. 3 down, 2 to go. Sige, Mier, pasok muna kayong A kasi babalikan na lang kayo ng Evolution team. 4v2 to Dax, ha? Nasaktan ng 3 ang mga members ng Tigre. Evos, right now, they have to play the C4 game. At dumedepensa na nga sila. Oy, konti na lang buhay noon, pero buhay pa. Tamang bato. Pero ito nga buhay. Tinatayuan lang ni Luigi. Pero sabi niya, Pierre, tikman mo ang fishball ko. Masarap to. At mukhang ito na yung spray and pray na gusto nila. Bowsy na may 5. At mukhang ito ang double pistol para patahimikin ka. Grabe na buhay pa siya doon. Oh, tinulungan bigla. Yun yung numbers mismo ng Evolution team. Anong caution? Dire-diretso lang ang Evolution team dito. Momentum is on their side. At pansin na natin, no, na feel na kagad ng Evolution team tong mapang to. Sige, slow start nga sa nung kanina, Vince. First time natin makita, linaro nila dito sa C-stage natin. Pero mukhang handa talaga ang Evolution team para sa lahat. Ito na naman tayo, Evos aggressing dito sa tulay ng B at naghahanap kung sino man makikipaglaban. Naghahanap din sila dito, kagaya ng mga tao sa chat na hinahanap or naghahanap din ng magandang laban. Dito rin may magandang laban. Sabi nga nila, no, kamag-anak ng Evos na alter ego, nakatuto. Pero ang kalaban ay Team Liquid. Pero eto, abangan nyo na kapag ka nakatagos ang players ng Evos ay hindi na makakatagos yan sa Pinoy. O, diba? Abangan nyo na ganyan din. At kapag ka may alter ego na dito, nako, sabay-sabay tayo na manood dito sa Crossfire Legends Championship kasi magiging mas malaki na ang playing field dito sa Southeast Asian scene ng Crossfire Legends. Kaya, eto na, ang tagal ng entry. Papasok na ba sila? Indo versus Pinoy Pride, yun talaga habol natin sa Pinoy side. Pero ito nga, Indo versus Vietnam. And Vietnam on top again. Nauna dyan si Zero, matitrade na rin ni Mier through the smoke. Gandang spray muna dyan. At may gustong maging malikot na naman. Oxyrin, ilang beses na natin nakita to. Bowsy versus Oxyrin.
Take 5, take 6. Ewan ko na lang, pero Bowsy mukhang on top na naman sana. Pulado na dito si Oxrin. Headshot ang kailangan ng Evos dito ngayon. Lucas nahuli na ng Casimir. And here we go again. Bowsy with that win. Sabi nga, diba? Pero KF! Killing floor dito sa May A. Mapaplant yung C4. 2v2 pa nga. Pero nag-iisip ng plano dito sila Luigi. May utility sila. May flashbang rin na pwede gamitin. Nobby in position. Mineral pulado. Pansin na pansin. Kahit piso lang. And Evolution, kita mo, sinaratot yung katawan, spray talaga kasi ito na, map point para sa Evolution team. Sakto yung timeout. Kailangan nila nun. Men, si Nobby ba yun? Piso. And he lived through that. At sabi nila, ano nangyari? Ayan, galit na si Coach. Bakit yung hinayaan na ratratin tayo ng piso yung buhay? Ano nangyari? Ayan na. Kitang-kita yan dahil sa obsbot, di ba? Malinaw na pinapagalitan ng Evos ngayon. Ano, kailangan habulin dito. Malaki pa. Akala nila, no? Smooth sailing nung simula. Bigla na lang, ay, marunong pala sila mag-satellite. Ay, magaling pala sila dito. At kahit di natin gaano nakita to, no? Sa Evolution team to, mapang to, sila'y naghanda, sila'y ready. At grabe talaga yung Evolution team na kahit anong mapa ang laro nila, yung playstyle nila mismo, hindi sila nag-waver eh. Willing sila maglaban. Confident sila sa mga shots nila mismo. And yun nga, isa na lang. May one pop na sila. Isa na lang. Mukhang tatapusin na nga ito ng Evolution dahil nga pabor sa kanila yung side. Pinauna lang namin ng Evos, di ba? Ngayon na nasa inyo ang C4, ang sumpa ng satellite map, hindi na kayo makakaporma. O, di ba? Baka makakita pa tayo ng mga malupitang ratratan dito gamit ang mga barel ng Evolution, and it seems like they're on position right now. Nagkalat sila A towards B, tatlo nakatoka sa B, meron dalawa na nag-extend towards A, pero yung tatlo, yung apat actually, parang gusto yata pusuan yung A. Yeah. Yun talaga, pag-compound gamers dito sa satellite, no? Evolution. 2-1-2 muna dyan. Smoke. Galing sa Evos actually. Para lang walang makapeak dun sa mid. So, kita mo, mas reserve ang magiging galawan dito ni Lucas. Holding steady lang sila ni Zero magkasama. In-nade rin ni Oxrin, yung usual pastuhan ni Bowsy. Hindi talaga pinapanood kong hit-to-hit eh. Sana yun yung magiging stats mamaya. Oxrin versus Bowsy. Pero ito rin, no, KF versus the world. Trying to find the snipe. Wala pa rin titingin at Evos. Mas natakot sila makapasok dito ang Evolution. Willing to wait muna doon sa kabila. Willing to wait indeed. Patience is a virtue. Kaya ayaw nila mapadalos-dalos. Sabi nila, isa-isa tayo papasok. Sige, isa sa taas, yung isa sa baba. Pero ito na, nagsama-sama na sila. Tamang spray lang sila dito. Gusto nilang bulabugin yung B-side. May nakikita silang Molly and they have to back it off. Iikot na lang sila papuntang A. Mineral, sa smoke, dumaan. May kasamang bulag. Pero nakakuha niya pa si Zero doon. Si Zero din nakakuha. Evos, they wanted to extend this round, this map. Sabi nila, uubusin natin yung dalawa. Luigi and Nobby, you have to bring it all. Kailangan yung makakuha ng tig-dalawa para ma-finish to. And Nobby, he gets one but he gets traded. At sabi nga dito, Dax, hindi pa tapos the working timeout. Oo, naka-call nga nila yung mga critical points mismo ng attacking side nila, no, sa must-win fights. Palagi na lang ko na sinasabi, Oxrin versus Bowsy, makuha ni Oxrin yon, libreng-libre yung A. Dahil sa pwestuhan ng Evos, naka-angle sila papunta doon, nakuha nga nila yung mid-control na hindi ganong kinokontest ng Evolution team. Magandang timing, magandang chance, pero bawal na sila magkamali dito, Vince, no? Evolution just one away. At pagdating dito ngayon, mas agresibo sila. Gusto na makipaglaban ni Bowsy. Tapusin kung tapusin sana. Tatlo rin ang nakapwesto dito sa mid. So naghahanda kagad sa contact dito ang Evo. Naghahanda talaga sila kasi magiging magulo at magiging mainit to. Simulan na natin magpaliyab ng dance floor. Pero humupa ng bagya. Bowsy inaabangan yung player na pumasok dito sa pinto na yan. Inoxy sisilip na nga ba? Yung A-side pantay sarado. Sige, magbabato muna ako na pwedeng iba to sa pagmumukha mo, pero mukhang hindi naman tumama kaya makakailag pa. KF again. He's gonna try to throw in some nades. Babanda ng maganda. Parang ang si bata niya kapag ka pumegos, di ba? Pero hindi naman tinamaan. Ayun! Nagkaroon ng tamaan. Zero and Lucas.
Flash gets 2, pero nakaisa na yan ang mga players ng Evos. Spray malala, mayroong lumabas. Sino ka ba? Si Edge o si Undertaker? Pero ang Evolution, si KF, tinapos na lang 10-5. Wala pre, Undertaker yan because the streak continues here para sa Evolution. 10-5 sa Satellite. Pang welcome na welcome sila doon sa Satellite map mismo. Happy sila laruin to dito pagdating sa SEA at wala talagang nakakatalo pa sa Evolution team at sa nagagawa nila. They brought back their main 5. They let their opponents, yung Evos, hanggang 5 lang ang score ng kalaban. At yun nga, diba? Evolution team, it's a sign, it's a statement. Gustong-gusto nila ma-confirm yung playoffs at this rate. Welcome, Nobi. Nagbalik na ang player ng Evolution. 10-5 ang ibinigay nila. Medyo nahirapan ang Evolution pero sabi nila, okay lang yun. Pinauna lang natin ang Evos. And this is why 10-5 ang score dito sa Satellite. What a debut for this match. At kung makikita natin, Dax, no, sunod arangkada, yes, Evolution, they get the head start. Pero nung nakita ng Evos ang oportunidad para makakuha ng puntos, sige, iunin natin. Pero yung Evo, galing na magbaksa. Even though na blacklist. Oo nga, at least nakikita natin yung Sila, laban sa Evos. nakakahabol natin, diba? Mukhang nagigising na talaga ang tunay na Evos pagdating dito sa week number 3. Pero Evolution, gawa na lang tayo checklist real quick, no? Wins. Black Widow, check. Desert, check. Check. Tama ba? Power Supply, check. Festival, check. Wala. At ngayon, Satellite, check na check rin lahat ng mapa. Kompleto ng Evolution. Nag-world tour na sila at puro panalo ang nakita natin. At ganyan ang gusto talagang simula ng Evolution sa series na to. Map pick ng kalaban sa kanila. Pagdating natin ng Desert, alam na ng Evo yun. Tried and tested ang galawan nila. 10 beats pa nga daw, sabi dito ng Evolution. Ito na yon, pwede na tayo mag-best of 5 sa finals kapag kaganyan, di ba? Nalaro na namin lahat ng mapa at wala na kaming dapat katakutan. And we never lost a map, di ba? That is already a statement na pwedeng ilatag ng Evolution dito sa Group A, or not only in Group A, pero for the entire CFLC, di ba? So magandang intro to, magandang pakilala to for them, and of course sa Group B na nagdonood din actually kung paano nga ba sila lumaro, and that is why sobrang flawless. Sabi pa ng Evolution dito na maraming salamat Evo sa pagpili ng Satellite dahil nakompleto na namin ang checklist. Crossfire Legends, your move. Dagdagan nyo na yung mapa, bitin kami. Oo, port nyo na yung galing sa PC, no? Yun ang habol ngayon ng Evolution team, and what can we say kundi panalo na naman ang Evolution team. San ka pa, at sayang Luigi, one more kill. Sunod-sunod sana yung mga kills nyo. Nice try, pero kita natin, no, sobrang spread out ng mga kills ng Evolution team. Lahat sila may ginawa in terms of the fragging, in terms of the impact, and Z0. Triple-double boss. Sige, sinasabi natin yung death sa stats, pero 12 kills, 11 assists. Ayan na naman yung utility player ng Evolution. Laking tulong dun sa mga execute patungo sa mga site. Ang laking bagay din ng assist ni Zero, and that is why si Bowsy ang MVP habang naka-point out siya sa Vietnam flag. Tingnan mo naman, i-point out natin yung stats natin even though he got 1 headshot only, no? 14 kills, 5 assists, 10 rounds lang siya bumulagta. 117 average damage all throughout 15 rounds dahil nakakuha naman siya ng 1.7k. So, Bowsy, he's gonna be the guy. He's the MVP, and we're gonna be seeing more of Bowsy dito sa ating Group A, kung saan meron pa tayong desert map at konting preview lang tayo, no? Sa desert map, ang Evos nakaporma ba? Parang ang sabi dito sa Nostra natin, 3 lang ang puntos. Ito ang head-to-head. Yeah, and this is a big head-to-head kasi sabi nga natin kanina ba, Z0, triple-double, double digits sa assist. Ang pagkaalala ko, si Mineral rin naka-triple-double. Big impact si Mineral. Sabihin ko nga, isa sa mga better games niya to na nakita natin. 1,710 damage, 118 average damage from round. Ginawa talaga niya ang lahat para magka-chance doon ang Evos. Pero hindi sapat kung talaga buong team ng Evolution ang handang-handa pagdating sa series nito. So 1-0 na nga tayo. Isa na lang wins
para sa Evolution. Hindi lang sila pupunta ng... I'm back, may napindot lang ako. Pero yun nga, sinasabi ko lang, sila rin ay pupunta ng playoffs pag manalo sila dito sa desert kasi 6-0 na sila at hindi na sila magagalaw ng teams under those three losses, no? Hindi na magagalaw ang record nila ng gaano kung sila ay manalo dito. Safe na yun, actually. Di ba? Even though na masugatan mo ang Evolution sa mga susunod na serye and they decided to play it around Dax, no? Okay lang. Ang mahalaga, we're in the top 2. Pwedeng bumaba ng top 2, pero ang mahalaga pa rin naman. And Evolution, feeling ko, hindi sila yung team na nasa taas eh. Nasa taas sila eh. Diba? Hindi sila yung team na lalaroin na natin itong last 3 series natin. Bakit? Sino masusunod na kalaban nila? Vanguard Familia, 'di ba? Nakaabang din 'yon. Nandiyan din ang Paramix, 'di ba? So medyo kailangan talagang seryoso ito ng Evolution team because they're down to their last 2 matches next week. Yeah, and those are just matches para i-secure yung first seed mismo. Ang okay, kasi may konting oras tayo dito, bibingit ng mga scenario rin. Para ma-explain rin natin sa audience, no, paano to mangyayari. Yung Evolution team, manalo sila dito 6-0. Ang Evos magiging 3-3, meaning nun, hindi na kaya mag 6-2 ng Evos, hindi sila makakahabol. At yung next match ng Evolution team, next week, yung unang match nila, Vanguard Familia. So kung manalo doon ng Evolution team, 7-0, hindi na sila rin magagalaw ng Vanguard Familia para sure na first seed. Pero puro mga what if naman yon, puro mga possible scenarios. Pero gusto ko yun, Vince. Natutuwa ako pag namamat ko yun eh. At natutuwa rin ako kasi dito natin napapansin kung kailan pinaka seryoso ang isang team na sobrang lock-in, ibang level ng lock-in na okay, we need to win per day. We need to win per series, no? Iba talaga na we need to win ng sweep na sure para pasok tayo sa playoffs. At wag natin kalimutan, Vince, hindi pa natin alam kung saan ang semifinals at finals. Pero yung top 4 na yan, nako, road trip malala and road trip na masaya para sa mga top 4 at Evolution team. Gusto na kagad sumakay dyan. Basta ako, isa lang masasabi ko dyan sa road trip na yan. Na. Dapat tayo mga caster kasama sa road trip na yan, di ba? Dax, ako, sila Kuko, saka sila Maximus, di ba? Yan, kaka-mention mo ng what if, shoutout sa'yo, Kuko TV. And speaking of which, di ba, we don't know yet kung saan nga ba. Di ba? May mga usap-usapan, may mga haka-haka na baka sa bansa ng Evos, baka sa bansa ng Evolution, or baka nga sa bansa ng Vanguard Familia or Kadili. For sure, yung ating semifinals and finals, magiging mainit yan. At kung, malay nyo, dito kanapin yan, ang init yan, guys! Huwag nyo na pa nagpasin. Pumunta na tayo kung saan man ang lupalop ng venue. Pero we just have to wait for the official announcement para malaman natin kung saan. At para malaman natin, Dax, kung kailangan natin ng passport or kailangan lang natin mag-book ng ride share. Ganun. Saan natin kailangan na... visa iniisip ko. Tama. Baka kailangan mo ng passport para lumipad. Baka naman kailangan lang ng paborito ni Kuko TV na i-explain na trend papunta ng Juan Ayala muli. Part 2, take 2. Who knows? We'll see. Pero yun nga, diba? Kung saan man, no, alam naman natin, maraming gusto manood ng semifinals ng finals na yan. Kasi lahat talaga ng mga regions natin mismo, malupit na malupit. Ang Evolution team do, yun nga, diba? Ang kwento, no, ng Vietnam na sila mismo nagkaibang circuit, sila mismo na una sa Crossfire Legends ng konti pagdating sa Southeast Asia. At kaya rin maraming natatakot na makapasok yung Vietnam kasi alam kagad ng mga ibang regions na nakita natin so far, handa na tong Vietnam region and the results speak for themselves. Evolution team on top of Group A. Heartfire, ang talo lang nila against Kadiliman. Shoutout sa kanila, very good. Pero yun nga, diba, minimum top 2 ang Vietnam. At the rate that these things are going, yung nakikita natin talagang paraan ng kwento nito mismo, parang playoff bound ang mga Vietnamese teams. No matter what, kung matuloy lang nila yung momentum nila. No. Totoo yan. Kaya momentum, nire-respeto yan ng ating mga kababayan. Shout out kay Taka ng Vanguard Familia, di ba? Palo ang Evolution, di ba? Kaya kung ako sa iyo, Taka, at yung buong tropa ng Vanguard Familia, di ba? Ihanda nyo na ang dapat
palo dahil kapag evolution, kailangan namin makakita ng redemption arc. Kailangan may bawi, di ba? Gusto natin yung replay na mag-iib yung ending, di ba? Kung talo kayo sa una, gusto namin. Kayo out, di ba? Dito, kay What If Will Talks na nasa chat, di ba? Hindi po si Doren ang caster, o di ba? Wag po tayo malito. Okay lang. Ha? Baka Pre, ilang beses ka na i-compare sa mga iba't ibang tao. Si Vince Ganda, si Doreen. Ewan ko, basta alam ko, popular kid to. Oo nga, no, si Blake. Pero ito na tayo, guys. Thank you sa pag-iintay natin. Nakipagkwentuhan muna rin kami ng pwedeng mangyari. Pero Evolution, yung kwento, gusto gawing totoo. Gusto na nila makapasok ng playoffs. At ito pa nga, di ba? Desert, tried, tested, and secured by Evolution. Babalik na naman tayo dyan para makita ang resulta. At Vince, pre-show pa lang to ha. Hype na hype. May main event pa ng kadiliman after this matchup. Pero ito na nga tayo. Evo on the attacking side. Ang Evos naman ang depende sa global risk. Sniper kagad para kay Luigi. Tatawid na dito ang Evos. Tatawid na nga sila at mukhang ito na, nakapwesto na sa bawat sites, A and B, okupado na ng mga global risk. Evos right now, mukhang ito na. Ba't ako alter ego ng alter ego, di ba? Yung mga gusto marinig ng iba sa chat eh. Iba yun guys, ibang bang yun. Hayaan nyo sila makipagsalpukan sa Team Liquid PH. Pero ito, Evolution still making an entry. Pero they're gonna be waiting for the peak of the moment. Nerve throws in some nade. Nag-back off ng Bagya pero nasa gitna ang C4 ha. Kailangan mabagal ang approach nila dito if they wanted to plant that C4 Evolution ha. Evolution Ako, para sa akin, gawin nyo na to para kadiliman na. Pero ito na nga tayo, ang Evos makikipaglaban! Walang takot sana, pero wala. Napa-shut up na lang kagad ni na Bowsy Zero. And look at that go! Itong A site kanina may 3 ng Evos. Ngayon, ubus na sila. Ganon kabilis, ganon kalupit, at ganon kagrabe ngayon ang Evolution. Ito pa nga, Bowsy, huwag ka mamatay! Huwag ka mamatay! Yun, diba? Flawless round para sa Evolution to start things off. Ang gandang simula nito para sa Evolution. Guys, sa mga nasa chat, no? Wag nyo po sana akong ituro. Wag nyo po sana akong isuplong, di ba? Marami daw naghahanap kay Mr. Atong, di ba? Hindi po siya yung caster ngayon, okay? Hindi po siya yung nagsasalita ngayon. Iba po yun. Baka mamaya patusin nyo yung 10 milyon. Kailangan ko rin sumideline dito. Katulad ng mga players ng Evolution kung saan ang ganda ng round talaga nila. Still, medyo binabagalan nila yung pasok pero kapag kapapasok talaga ang Evolution dito, Dax, talagang ubos talaga ang mga miyembro ng Global Risk which is yung Evos. Mas true pa yan sa totoo. True. At yun nga, KF, kailangan niya gawin to para lang makahold, diba? KF with a good shot there with the sniper. Kapatago muna, scope in! Saktong shot, saktong timing at yung Evos. Pagdating sa mga round number 2, bigla silang pumapalag rin eh. Sabi nila, sige, flawless kayo kanina. Kami naman ang handa dito at si Luigi. Okay, gold na gold pero wala yan sa gintunang ni KF mismo. KF, ginagamit lang niya yung pit. Magandang cover yan. At si Bowsy, pre, tropa mo, saan na? Sige isa, sige dalawa. Bowsy, kaya mo pa ba? Bowsy, ginawan ng paraan. Pwede siya pumunta ng A. Delikado lang to kasi nag-flank na kagad si na Mineral at si Mier. Naisip ba ni Bowsy dito pa sila manggagaling? Bowsy! Muntikan pa! But Evos, they're gonna tie it up. Sige, may round sila pero kita mo, nakakatakot yun kung si Bowsy nag-iinit ng ganyan. Mas nakakatakot yun kung itong si Bowsy, naubos niya yung 5 nang siya lang mag-isa. Men, what? Hindi ko kailangan nakakampi kapag kaganyan. Pero wala eh. Nag-double team. Para nga naman, sure na sure sila. Oo, makaapat ka. Pero mahalaga for Evos is that they have won that round. Nag-work yung depensa na pinakita dito ng Evos. And with that, Nobi ha. Nagsimula ka agad siya just by taking out yung spotter na si KF. So, 1 down for the side of Evos. And big kill yun kasi si KF, diba? Kanina pa nang sa snipe, kanina pa nakakahabol. No means Nobi, and Nobi dinedeny na lang ang mga kalaban. Si Zero rin nakisama na dyan. Evo here. Kasi nila, ano tayo? Libre ang 8 Mier. Kaya tayo
timing, magandang swing, at least nakatulong sana with the trade. Si Zero, nakikipaglaban rin, pero Evolution eh. Lahat na lang ng fight na nanalo sila dito. Sure pa nga, 2-1 na to. Grabe, ang bilis din sumagot ng Evo. Sabi nila, no? Sayang kasi kanina eh. Pang highlights din talaga ni Bowsy yun. Kaso naunahan lang talaga eh. Nanlaban, pero buti na lang sa sumunod na round, nakuha nila yung rhythm and that is why they are up by 1 round. 1-2 score, Evolution looking for more. Hindi na nila kailangan talaga ito ng C4 dito because they wanted to eliminate the members of the EVOS para nga naman matapos kagad. Yes, alam na nila eh, yung mga angulo kung saan mga galing yung EVOS. Pansin nila, kinukuha ng EVOS rather yung Palace sa labas ng B. Mababa sila, try to play for mid at bigla na lang silang nagre-rock position in that pack. Kino-control dito ng Evo yung A short as much as possible. Kita mo, pansin kagad ni Nobi. Yun yung magiging swing angle dito ng Evos at bigla na lang si Lucas hindi magpapatalo. Tinuloy niya kahit may molly. Nahuli na rin nila si Oxyrin. At dahil doon hindi makapush si Namier, sila ay naipit sa labas ng double doors at ang Evolution may napitas na nga at handa pa sila mag-regroup dito. The group is the key. Kailangan nila magtipon-tipon dito. Bawas ng isa. Oxygen got taken out early. At mukhang hahanapin pa ni Luigi yung susunod na biktima. Pero ayan na, gumagalaw na. KF and Nerve got taken out. Pero nakakuha naman din si Nerve ng isa. Pero si Nobi nang galing sa likod. Men, nagulat yung dalawa. Nakapokus sa A. Biglang may lumabas sa pintuan ng B. Nag-cash out, boss. Hindi sinabihan yung tropa. Tinapos na lang yung round. Nobi! Ito na naman tayo. At yun nga, diba? Kung saan makahanap ng lusot, dito ang Evo ginagamit nila. Nung round na yon, pansin nila, ay, na-hold natin tong labas ng B. Kaya natin to. Gamitin mamaya-maya. Bowsy as well. Simula pa lang. Saktan na kagad dito ang Evos. Bowsy, bitaw dyan. Bowsy! Nangungutsilyo ka lang ng kukukri! Pero mineral! Sa may smoke, nakabako. One headshot si Nerve. Ren na naman, nire-contest dito ng Evos yung short. Pero yun nga, diba? Hindi na natakot ang Evo. Nobi with the kill. Eto na naman tayo, audition. Trade for trade at namatay si Lucas pero yung nade niya dinala si Oxyrin sa Impreno. Sama sila na silang holding hands. Eto to na ang natitira ng Evo. Maglalaro na lang sa A. Grabe talaga, hindi mo na-get over sa ginagawa ni Bowsy, no? I-smoke, wasiwas ng kutsilyo. He tried, pero syempre, hindi ka naman talaga magdadala ng kutsilyo sa barilan, no? Diba? Binaril eh. Until the very end ng laban, pero last guy standing, ito na nga si Mineral, gonna try to spray down to. Alam niya may tao sa taas, may tao sa baba. Umistansya ng bahagya. Nagbato ng sili, pinaanghang ang laban and he got caught by Zero to win this round 1-4. Grabe! At dito mo na nararamdaman, no, yung iyot ng hangin para sa Evolution momentum at lahat na lang gumagana para sa kanila. Kahit mamatay si Lucas, okay lang. Nag-nade ako. Sama ka sa akin, boy. Sama silang namatay. Tapos yun nga, di ba? Nangungutsilyo. Sige, namatay sa headshot. Pero andun pa rin nakapwesto ang Evo. Nakuha na yung first kill kanina. At dahil lang sa presence dito ni Luigi, napapagamit kagad yung Evos ng smoke. 3 seconds pa lang into a round. So minus utility na kagad dito. Bowsy as well. Pansin natin, Vince. More and more, napapaback off ang Evos at kinukuha ni na Bowsy ang lahat ng pwede. Bowsy siya naman ang may hawak dito ng short. Nobi, sabi niya, libre tong B. Sige, dito na tayo, boys. Bigla na lang gagalaw na naman ang Evo. Gumagalaw na nga sila. Tatlo, labas tatlo. Lucas now being taken out. Zero as well. Nobi in his spray, pero ayan ang laban siya. It's all up to Bowsy, and Bowsy! Siya na lang ang natitira, tumatlo siya doon sa round na yun. Kabay turo pa, peace bump lang naman. Bakit naman tinuturo mo si Carlo Palad? O, di ba? Anong gagamitin yan? Ano, mag-haskar ka ulit? Life break pa more. Kailangan niyo mag-back. Oo, kailangan niyo mag-back. Bili raw ng bago. Items kung items, utility. At yun nga, mapapaboss pa nga dito ang Evos. Dahil ang Evolution nung kalaban O2, puro 10-1 nakita natin. Ngayon, halfway there na sila, Vince. 5-1 ang score natin. Patapos na ang first half. Konti na lang. At Evolution na naman. Nakalapit na sila ng double doors. Nasa kanila na ang short. At pansin kagad ng Evo, saan yung mga kalaban natin? So, dito muna sila sa labas ng A main, pero kontrolado na naman nila yung mga power position sa mapa. At doon, pumapwesto sila patpunta ng A. Pwesto na nga sila at mukhang kailangan nilang
antayin yung susunod na hakbang. Meron nagtatago dito pero maganda, lulubog lilitaw na parang pako na maluwag. Pero sabi dito ng Evos, gumagana naman ang taktikang pako. Kasi ipapako na natin yung mga members ng Evolution and Bowsy ng lalaban. He gets one. At meron pa siyang tatlong kailangan balasahin. Buhay pa naman si Lucas. He still had the C4. Bowsy is doing everything he can to survive the gunfight. Oxyrin stand tall and is looking for the final guy. Lucas, dalawa ang nag-aabang sa'yo. Umatras ka na. Eto, lumabas si Oxyrin pero dalawa yun, pare. Timeout pa dito para sa Evos. Siyempre, kahit sila nakakuha ng round, kailangan pa rin nila pag-usap-usap sa galawan nila. And doon sa round na yun, parang yun lang yung nagiging weakness ng Evolution team. Pag hindi nila naaalis ang Evos sa long A, doon sa may pit, bigla na lang, diba? May isang nag-repeat, mabalik. Pag hindi sila nanalo doon, parang doon nagko-collapse bigla ang kanilang opensa. So, papansin ng Evos, baka nga pwede pa sila mag-play ng mga retake angle galing sa spawn ng Global Race, galing dun sa long. Kasi kahit makuha ng short yung Evolution, hindi pa yun sapat. And those close fights na naging alanganin, nagagamit ng Evos na maigi. Hindi pa nila makikita talaga yung opening, ladies and gentlemen. We are talking about the timeout na pwedeng mag-make or mag-break ng Evos dito, no? Yes, they had a good round before this timeout, pero kailangan talaga mag-work ito. Kailangan mawala yung init, yung momentum ng Evolution all throughout this desert map kasi ang init sa mapa na to at walang duda na nag-uumapaw yung init talaga ng tropang dragon ng Evolution ng Vietnam. By the way ha, ito pala na-debunk ng ating mga tao sa chat kung bakit ang lakas pala ng mga teams like Heartfire and Evolution. Alam ko na kung bakit. Bakit? Kasi daw, kita mo yung tinuturo kanina ni Bowsy, yung flag may 1 star. So general na pala sila. Kulang pa ng stars yan kung gusto maging on top. And Evos suddenly off the timeout, no? Yun yung pansin natin. Maganda mga round nila pagkatapos magpa-call ng break. At na timeout conversion looking likely. 1v4 na nga si Lugin lang natitira. At sa totoo lang parang di pa natin sinasabi si Lugin most of the game. Dala sa stats, okay lang, babawi rin siya. Pero kung gusto mo bumawi dito na 1v4, go lang Luigi, kaya mo yan. Tingnan natin kung si Luigi handang malugi. Pero kapag ganito sitwasyon, 1v4, lugi ka talaga dyan. Lugi ka talaga dyan. Pero kung saniban ka ng espiritu ni Bowsy ng isang round, no? Biglang kaya mo umapat. Ayan, nakakita ng isa! Sa tuhod, inunahan. At sabay tatanim. Alam niya. Ayan, alam niya may tao doon. Oo, alam niya kaagad Magandang timing against Mineral pero kailangan niya talaga mapatay kaagad tong isa. Hindi. Diyan si Nerve. Nerve is ready. The 4K is there. And Evos, yun na. Humahabol na ang Evo. Puro fist bump. Pero yun nga, diba? Hindi sila pwedeng mawalan momentum dito. Nakakabawi na ang Evos. Pero yung Evo pa rin yung may lead sa first half na ito. At ito na nga tayo. Last round before we swap sides. Last round, kailangan makuha ng impact ng Evos kasi after nila naman nangahawak ng C4. Evolution, they're doing so well as the attacking side. At mukhang sabi, hindi tumama yung sipat natin. Pero si Nobia, tinamaan si KF. Wala na kagad silang tiga-sipat. No spotter, no snipers on the side of Evils. Right now, they can confidently move. Wala silang range, wala silang distance. Kailangan lang nilang gumamit ng AK pero naaabot ba? Raratratin na lang daw nila muna. Tumatagos yung mga bala sa kahon pero tumatagos din yung peng-peng ni Bowsy. And si Nerve nakita ang oportunidad. Naunahan siya sa ulo. At ang daming utilities ang binabato towards the A site. At chinecheck ni Mineral kung may tao ba dito sa loob. Pero sabi nila, ayan, batuhan, men. Hindi talaga nauubusan ng utilities at mukhang kahit magtago si Nerve, nakahuli pa rin siya ni Lucas. Alam na nila yun Alam na nila isa lang ang naiisa dun sa A-Long. At yung napansin nila, okay, libre na tong site na to. Sige na nga, diretso na tayo. Para sure at sigurado, yun ang panalo ng Evolution. And 6-3 pagdating natin sa swapping of sides, no? Sila na ang magiging global risk, sila na ang magiging defensive dito. Pero kanina pa natin nakikita ginagamit ng Evo yung mid. So bantayan na lang natin si Luigi, no? On that sniper. Kung si Bowsy rin makikisnipe, pwede pa nga. Mier, nagsispray para lang walang mag-peek. Andyan na rin si KF pero tumawid na kagad dito ang Evo simula pa lang.
Tatawid at mukhang mag-aabang pa sila dito ng kalaban Dax. Pero sabi nila, kailangan natin mag-all-in sa A habang meron isang nakatoka dyan. Si Oxerin, bantayan mo yung B-side. Pero nandun naman si Nobi para bantayan yan. And Logi, actually, nahuli siya ni Nerve. Zero goes for a spray. Nagre-retaliate yung mga tira. Pero sabi dito ni Zero, hindi ako susuko, uubusin ko isang magazine just to make sure na kapag may lumabas dyan, nasasaktan, mabibigyan talaga. Pero sabi ng Evos, gusto mong bigayan? O sige, papalagan namin yan. 3, make that 4. We're gonna go in. Yung isang player na si KF, nag-aabang sa may gitna. Chinecheck niya kung malinis ba, pero nakita si Lucas ni KF. Ginamitan ng snipe, malapitan, at medyo maluwag na. Evos right now has the upper hand dito at si Zero. Papunta na ng Zero yung buhay niya. Oo nga eh. Konti na lang, nandun ka na sa Heaven real quick at Evolution here. Hirapan mga dito, Evos! Binalikan ka agad yung Evo and yun talagang makukomment mo sa Evos eh. Kahit ano gawin ng Evolution, hindi na break yung spirit mismo ng Evos. Lumalaban sila at may mga rounds na ang convincing talaga tingnan. Parang lang yung last round na yun, bigla na lang lahat nagkiklik para sa Evos. Super click indeed, Dax. At mukhang eto na. Pagka si KF ang umahawak ng sniper, talagang kailangan niya i-click ito sa mga kalaban na parang pumipitik. Kailangan maganda yung kuha talaga. At kuhang-kuha niya talaga yung bawat anggulo, bawat ngiti. Pero nilatagan kagad ng smoke para nga naman makagawa sila ng move. At nakapwesto na dito yung mga members ng Evolution. Inaabangan yung pagpasok sa A. Luigi is on position. He goes in. May konting bulag pa yan. Pero nakadalawa siya doon. Make that 2 and a 1 contribution kay Nobi. 3 bodies ang nakahiga dito and they drop the C4. Things are not looking good for Evos right now. That's massive kasi kita mo, hindi lang isa, hindi lang 2, kundi 4 na kagad ng Evo ang nakapantay dito. KF at least pinawasan ng isa. Sige, para si Zero, yun nga, diba? Zinero na lang ang buhay ng kalaban. At Oxerin, nice try. Pero pre, libre yung site. Wala yung package. Paano yun yung rider dumating na? Pero nagtanong ka, saan na yung delivery ko? Nasaan na yung kailangan ko? Ay, sorry sir, naiwan ko sa warehouse. Ano pa gagawin natin dito sa 1 minute na to? Sa warehouse mo pa kailangan i-pick up yan, sir. Pero sabi ni Oxerin, pupusuan ko na lang talaga. Pero si Lucas, alam niya na sugatan itong si Oxerin, kaya uubusin niya na yung buhay. Evolution, Dax, they are looking for 3 more rounds. At mukhang pinapakita ni Direk ang nagagandahang mga antena dito sa desert map, no? Galing! Hindi po satellite map yan. Yun antena nga, diba? map yan. Yun nga, diba? Iisip ko, tapos na tayo sa satellite, ba't tayo nagpapakita ng signal mismo? Pero KF, hinahabol sana yung kalaban, hindi yan gagana. Bowsy, matapang siya, 15 kills eh. Alam mo, matapang yan! At dagdagan pa natin, 16 and 8. 2 kills, 1 death. Ganun ang bigay ni Bowsy palagi. At si Bowsy, hindi pa siya tapos. Snowman muna dyan sa kita. Utility. Nag-tripan lang nila yung mid as much as possible para mahirapan makapasok dito ang Evos and si Luigi rin. Confident na siya dito sa anggulong to. Gusto niya gulatin kung sino man dumaan. Si Bowsy rin. So, ang agresibo kagad ng depensa natin. At si Bowsy, isa pa ang piniktima niya dyan. Isa pa para sa kanya. At mukhang kailangan pa nila hanapan ng 3 target. At eto, si Nobi, nakita niya yung 3, nag-line up sa B. Sabi niya, men, nasan yung 3? Positive. Nakita ni Mr. Carlo Palad. Nabulilyaso na spray sa 3 bago pa tumagos sa lagusan niyang mga yan. 2 round na lang para sa Evolution and Evos have to work extra para lang mahabol at matabla itong mapa na ito. Ganun talaga, pre, di mo na kailangan ng wards eh. Nasa lane na sila eh. May Torre pa. No wards. No need for wards. Kita ng minions, kita ng lahat. At ang Evolution, yun nga diba, 2 na lang. Nandito na naman sila sa pwesto na kontrolado nila yung laro mismo. Bowsy and the rest na naman naghanap ng angulo. Si Lucas ay na nga, contact muna dito sa short. Jumping shot, puro na lang parkour na naman. Pero konti kailangan ibigay ng Evolution yan ha. Ang Evos ang nakapwesto, laban kung laban. Lucas, saan ka nakatingin? Baka doon sa model lang mismo. Pero 1 for 1, ayan na si Luigi. Nandito naman siya para maka double kill. Nobi rin, holding steady sa may spawn. Pero dahil lang
dyan. Nakakapwesto dito ngayon ang Evos. Oxrin, tama yan. Tingin sa bintana. Pwesto sana dun sa side. Pero naghuhulihan. Nagtag bigla si Luigi. Naging biktima niyan si Mier. Oxrin, nakapwesto pa rin. But Bowsy and the rest, confidence is key. At kung ang ipipm na kagad natin ang Evolution, hindi lang series point to Vince. Playoff point para sa Evolution. At mukhang isa pa ang kailangan natin i-PM dito dahil patapos na ang serye in favor of Evolution. They just have to win one more round. Series point, playoff point. O di ba? Isa lang ang kailangan natin i-PM dito. Kadiliman, mag-ready na kayo kasi kayo na yung susunod, sabi nila. Pero tingnan natin kung ganun ba ang papakita nila for ang putos ng Evos dahil kanina nung nag-94 din ang score natin, Dax, nakaisa pa ang Evos. Pero sabi ni Oxygen, oh sige, kaya ulit itong i-9-5 just in case by taking out Lucas, things can go in our favor. Trabahuin natin to. Kung kailangan ng overtime, i-push natin. So be it, no? Para sa Evos, basta makahanap ng palalo. And Oxygen, the step up is superior. Tatlo na, no? Napapatay niya dito. At si Oxygen, hindi pa siya tapos. The 4K there to confirm the round alongside his team. Evos, yun nga. Lumalaban yung mga Ligers. Gusto pa nilang pumalag dito. Nako, hindi 10-3 ang ending natin dito dahil nakakalima na ang Evos. Mag-iiba na ang narrative, pero is this going to be a similar case of the satellite map kung saan natapos tayo ng 10-5? Kasi ganito rin yun eh. Nag-9-5 din. Nakahabawi pa ang Evos. Pero ang Evolution, biglang manggigigil yan, biglang pipitik yan. Nasaan na ba yung mga tropa natin? Nandito, nagkalak. 2 sa B, 3 sa A, 1 sa gitna. Yung C4 nalaglag pa nga. Paano? At sino ang kukuha niyan? Buti na retrieve ni KF and they have to go midway. Kailangan nila talaga pasukin yung mga usok na yan and then pupuso na lang talaga. Oo nga, Lucas, ito na naman tayo. Lucas, matapang at malupit sana. Pero KF, na-trade na rin niya. Kung mag-step up dito si KF, ito ng oras niya mismo. Siya isang key player dito ng Evos. Yung sniper usually ngayon na naka-rifle. Pumapalag kung pumapalag, pero Nobi, handa na nga siya. And Evolution, eto na ba? Hindi pa tapos, pero yun nga, 0, tama na! Evolution, they have done it! Next level plays into the next stage. Sila ay pupunta na ng playoffs. Pasok at secured na ang pwesto ng Evolution at sila yung team na hindi na matitibag. Kahit sabihin mong mahatak nyo sila pababa, pasok pa rin sila. Worst case worst, talagang top 2 ang ending, pero hindi mahalaga yon dahil top 4 secured, not a problem, kita-kit sa playoffs, kaya pwede na silang mag-relax. At eto na, ang Evolution, binigyan na naman nila ng isa pang talo ang Evos from Indonesia, which would definitely somehow mapupush yung kanilang momentum dito sa Group A, no? The question would be, if ever Evolution is gonna face rate, mananalo ba ulit ang Evolution or probably makakakurot ba ang Vanguard Pamilya sa rematch na yun? Yun yung magiging malaking tanong, no? Kung manalo yung BF sa full sense at syempre gusto natin makita yon, magiging battle for the first seed ang matchup na yon next week. Pero ang kwento muna natin, syempre, sino ang unang makapasok ng playoffs? Yung top 1 ngayon ng Group A, 6-0. 6-0, 12-0 sa maps. Hindi pa sila natatalo dito sa Southeast Asia. At ito talaga, the best of Vietnam really stepping on up pagdating sa laban ng mga region. Pagdating sa game no mismo, no, kita kagad natin Evolution, komportable sa mapang desert, praktisado na yan, handa sila sa mga angulo. At yun nga, diba, sila yung nakakalusot, palagi na lang may nakakapasok doon sa may double doors, bigla na lang may tao doon sa B, bigla na lang may tao sa A short. Yung ganong klaseng confidence, ang laking tulong dito sa Evolution, sa aggression nila. Kasi umpisa pa lang, yung map control, yung mid, nakukuha nila from Evos at konti-konting natakot na yung Evos mag-contest sa simula. At eto na mga kaibigan, no? We're talking about Evolution being on top of Group A. Pero sabi ng Evos, no, okay lang, we have to win matches. May dalawa pa naman tayo next week. Kung kaya natin makakuha ng panalo,
Why not, diba? Ano ba mga next series? Vanguard Familia, probably their last game Yes. for the entire CFLC group stage. Tapos, meron pa silang O2 by week 4, day number 1, no? So, most likely, okay, meron na tayo isang panalo, technically, pero if they're gonna be facing Vanguard Familia, nagiging intriguing